Akin na to! Uninterrupted gaming with Grab Unlimited. Free delivery every day. Visions in my head of this, you don't know the half of it. I got dreams of looking up, high as I can get. But nothing feels like how it feels to know these things I don't know yet. The weight of everything, and everything's just fate. Sometimes I'm trapped inside and I don't know what I'm gonna do. But to take on the world is the only thing that we know how to do. I've got dreams of finding out what all of this is for. It's you and me, and everywhere we go will lead to an open door. We've made our mistakes, the good and bad days, but nothing really breaks if I got you. Look at the sky when you go outside, and know there is nothing to keep me back from you. I got dreams of finding out what all of this is for. It's you and me, and know there is nothing, and everywhere we go will lead to an open door. Keep me back, keep me back from you. Keep me back, keep me Looking at the world from the eye of the horse. If you Alexander the Great, then I am the Porus. Coming straight from the mud like I am a lotus. So हाथियों का बल कैसे सकेगा तू मुझे रोक अब. देख तू कैसे मैं लड़ूं, तुम लोगों से ऐसे ना डरूं. करूं मैं जिससे मैं तरुण, पानी पे चलूं मैं जिससे मैं वरुण. चाहे मैं जीऊं या मरूं, जो करना चाहूं मैं वही तो करूं. आता है तू ना करीब, तू बेटी जीप, जब तक कटे ना तेरी ये जीप. Better believe you're gonna bleed. Pick up a seat, get in your team. I'm the king of kings. Brother in arms in a battle. You all gonna die if you act like a vandal. Bring the realm to reality from every angle.
This is the public service announcement from Mumbai to the rest of the world. I am a Raja. I am the Raja. भिड़ेगा तो उठेगा जनाजा ना, तू मेरी तरफ आना, आ गया तो होगा फिर तनाजा ना। ये भारतीय भाषा फिर दुनिया सुनेगी ये तराना ना। 'Cause I am the Raja, 'cause I am the Raja. What do you see? I'm more than average, man. I'm a maverick, I can grow flowers on a barren land. Break a mountain with my bare hands and step back and cause a literal avalanche. Should've been about us traveling. अष्टभुजाएं मेरी जैसा मैं tarantula ना है कोई तोड़ मेरा जब से पूर्वजों का ज्ञान मिला। मेरे जैसा मिलेगा कोई ना तू और चाहे जो भी था सबकी कबर मैंने खोदी। क्या तुम लगाओगे बोलियां कम पड़े गोलियां चंद्रगुप्त में मौर्य या दिला तू लोरिया। Come to me and you just gonna die. That's really a given. I am invincible and you are invisible. See that's really a difference. Get out of my way or leave the world. The choice is yours. I don't kill my enemies, I play with them. That's what the toys are for. From Mumbai to the rest of the world. I am the Raja. भिड़ेगा तो उठेगा जनाजा ना, तू मेरी तरफ आना, आ गया तो होगा फिर तनाजा ना। ये भारतीय भाषा फिर दुनिया सुनेगी ये तराना ना। 'Cause I am the Raja, 'cause I am the Raja. Put your back down
spit goes out. Dragon actually picks up another, and another, and another! Dragon! 나도 시동 완료. 지도 준비 완료. 이거 부른 거거든요. Cut off the tip of the spear. They send the rest of them back to what's going on. Then Origi sends them back. Counter. Mother trick. Mito! Cyber activity! Welcome, ladies and gentlemen, dito sa VCT Ascension Pacific 2023. Sa susunod na 2 linggo, tignan natin kung sino ang mag-a-ascend dito sa liga and take their place as champion and join the franchise league. Welcome, everybody! Magandang hapon sa inyo. Ako nga pala si Bixco, ang inyong panel host, and ang kasama ko ngayon sa desk na dito sa Lotus, actually, ay si Ling and Wolf. So guys, kumusta naman kayo? Ang sarap ng feeling ko today. Kamusta? Ang cool, like parang talagang under the sea tayo. Props sa production talaga. Every time parang may tema. And I remember nung last broadcast, di ba, parang feel mo rin yung pagiging ibang eksena. Dito naman, under the sea with Radiant Nights. So, masaya. Tama. And I miss ko talaga yung Masters at, nasa Japan. And, very immersive talaga yung set ng PH broadcast. And I think yun ang isang highlight talaga when you're watching here. Pero, let's move on. We finished Masters at, we played on 6.10 there. And we are gonna be going with our patch notes muna kasi maglalaro ang mga players natin sa patch 6.11. So, ang daming changes, ang daming nagbago. Let's talk about muna yung chamber updates kasi, this makes him viable again. Ang daming nagbago sa kit niya. All 3 skills. Yep. Yung rendezvous nandyan, yung pagkuha agad nung after the teleports. Ang pinaka-favorite ko dito, aside from yung Tour de Force na medyo napabisa, so gitna na siya nung parang nerf tsaka nung sobrang OP niya before. Medyo gitna na. But yung trademark, I think itong yung trap arm speed na reduce siya ng 2 seconds. Meaning to say, yung paglagay mo ng trap, you don't have to wait for 4 seconds bago siya mag-appear at makabaril ng kalaban. Now, 2 seconds na lang. Sobrang importante rito kasi pwede mo na gamitin si Chamber offensively at yung trademark offensively in a way na pwede ka mag-check ng mga tight corners. Imagine split, for example, yung ramps na area na yun, pati yung vents, pwede ka maglagay ng isang trip, tapos after 2 seconds, makakuha mo agad siya, makapag-clear ka agad ng space. Tama. And I think it looks like na may Viper nerfs dito, especially since the introduction of Harbor. Diba? Ang daming Viper-Harbor combos. This double controller duo is, very dangerous. Pero alam natin na the fuel capacity takes a long time to refill. So, ayan, how does it feel para sa Vipers natin? I mean, for me, this actually feels like a huge nerf on the side dito as a controller agent with Viper kasi one, it definitely tests out yung accuracy mo in terms of like decision making in the game. Now that the cooldown has been increased, it's been down to 3.3% na lang dito per second, which definitely talaga puts out a lot of downtime as you're trying to make out those executes. But isa pa dito is that they're gonna be the regeneration of your max fuel capacity once it's empty is gonna be up to 30 seconds. So 30 seconds na yan, ang ramen yung gagawin. Pwede kang tumakbo sa mapa, mag-marathon, mag-rotate sa mga site na yan. And para sa mga Viper players natin, guys, kaya nyo yan. Anyway, to talk about the Vandal and Phantom naman, reserved ammos for both guns have been reduced. So meaning nito na players have to spend their bullets more wisely. Walang spray. And I think this means na more pickups tayo for high HP structure agents like Sage and Harbor. Sobrang laking change din ito, the way that we play. Generally, di ba, gusto mo mag-spam ka at gusto mong i-abuse yung Phantom tsaka yung Vandal, yung magazine. At the same time, nakita natin sa Masters mismo, recently lang, di ba, parang gamit yung pag-spam ng mga ganong klaseng mga barrel. Feeling ko, sabi nga nila na parang, hindi na natin magagawa ito next match. Sulitin na natin yun. So, sobrang na-abuse talaga siya nun sa Masters. Tapos, ang malupit pa dito, may konting change, di ba, about dun sa accuracy na hindi ka na pwede masyadong
run and gun as much. So Yeah. talaga pati pa sa mga ropes. So lahat ng yun added together with this kind of change. Sinasabi ng Valorant na okay, dumepende naman kayo sa pag-aim, kumbaga. Exactly. I think ang daming nating nakita spray kills, especially through smokes during Masters. Oo, So sobra. at least na medyo toned down siya. But anyway, moving on dito sa last update, I think yung super big update is the drastic changes dito sa Pearl kasi ang daming additional cubbies on defending side and also attackers are more vulnerable now because they removed the cubby here dito sa image natin. And napaka-deadly din talaga ng position to on Pearl long angles talaga. Lalo na mabibigyan sila ng lesser opportunities to take cover. And on the other side na naman dito sa defense, we could definitely see an opportunity as well for other agents to utilize other angles in the game, which is going to be utilizing this generator boost on the back of site, which is going to be making huge openings, possibly for, I would say, parang different positionings talaga when they're crossfire. Yep. So, feeling ko overall, parang napaganda para sa defenders itong map updates sa Pearl. Bukod dun sa platform, dun sa may screens, ito nakikita natin yung additional na copy dun sa may hall/museum. And then, meron pang parang pinalaking pillar around this particular area, which means na mas madali kang makapag-maneuver dun sa may rafters area. But at the same time, mas protektado mo in a way yung ilalim, kumbaga, mas makaunti yung angle na kailangan i-cover. So, generally speaking, tingin ko pwede natin sabihin na mas defender-sided na yung B-side ng Pearl. Exactly. At least na even out yung power dynamic dito sa B-side because I think na it's been, I guess, abused especially dun sa Viper Harbor duo. Pero since 6.11 ang lalaro ng ating players, it'll be exciting to see kung ano yung hinanda nila for these changes. But anyway, moving on syempre sa tournament natin. Alam ko excited na kayo for VCT Ascension Pacific. So, let's meet yung mga players natin and kung paano nakarating sila dito sa Ascension Pacific. So, they had a very, very long roadmap this year sa respective regions nila. Nag-challenger sila sa bawat region. And these are the teams that have made it to Ascension Pacific. So, we have one team esports from Taiwan, Boom Esports from Indonesia, NAOS Esports from the Philippines, XERXIA Esports from Thailand, Fancy United Esports from Vietnam, SCARZ from Japan, D Plus Esports sa South Korea, Bleed Esports sa Singapore, Bonkers sa Australia, and Orangutan from India. And grabe talaga, melting pot talaga ng APAC. Yung, like, these cultures, ang daming languages, cultures, at syempre play styles sa paglalaro ng Valorant. But you know, nagtampa muna sa, kasi, wait. Bago ng lahat, guys, huwag natin kakalimutan. Aside from NAOS being the only Filipino team here, there's also a lot of different Filipino representatives that are here that is comprised from other rosters, such as dito sa SCARZ, we have Yoshi. Para dito sa, like, Orangutan? Orangutan, yeah. Dalawa yung Pinoy dun. Yep. Yeah. Exactly. So, It was daming Pinoy pride. Tesseract. Yep. That's right. And I think dito sa format naman natin, we will be having 2 groups, so 5 teams per group in a single round robin. Best of 3 sa ating mga series, and the top 3 teams from each group will be advancing sa ating playoffs. So again, this is single elim, so things are looking a bit, quite fatal, if you might say. I think lagi ko note dito kapag yung isang group ta single round robin, then only may mga mag-advance lang. The smaller the group, the higher the importance of yung yung bawat match. So with only 5 dun sa isang group, ibig sabihin mas maliit yung margin of error for teams. So tingin ko kailangan lahat ng series dito must win for any kind of team. Yeah. And the level of preparation must be insane here. With given that sobrang haba din ang panahon nila para mag-prepare. I mean, for VCT PH, it has been, I don't know, a month almost dito since they played on LAN. And imagine like accumulating all of that experience and his mistakes na naman din that I have learned from their previous matchups. This is definitely going to be their ultimate showing, especially for now today. That's right. And now, para sa first match natin today, ang opening match to kickstart VCT Ascension Pacific, we have XERXIA Esports versus One Team Esports. So this is the home court, Thailand versus Taiwan. So this is going to be really interesting. Pero let's take a look and meet our players since this is our first look at them going into the league. So sa side ng XERXIA, we have a very deep player pool dito. Sa home court ng Thailand, we have Alert as their duelist, si Rolex ang kanilang Sentinel player, LBY naman ang that flex role and their IGL,
si Sirapop on the initiator, and si XERXIA ang kanilang controller. And guys, isa siya sa highest clutch rates ng Challengers Thailand. I mean, you're gonna have to definitely have to give into account talaga dito sa org nila that have provided an enormous amount of support for this roster. They have been a breeding ground here in the Thai scene. And kung tutuusin, CJRS previously was housed under this org. And not only that, our Talon boys right now, na si Cruz, Sushi Boys, and Foxy also came from. Imagine the culture being passed on to a new generation of players and this roster to carry that over here in their performance in the Pacific Ascension. Yeah. Malaking factor yung pagkakaroon nga yung culture na sinasabi mo. At least kapag mayroong mga top players na doon sa isang country, for example, lalong mas nahon pa. Like for example, dun sa Philippines, di ba? Nakikita natin. And with other regions like NA, like Europe, kapag mayroong mga talents na na-develop doon na mataas, and then pag mayroon pang orgs like XERXIA, for example, na maganda yung player development, surely pwede mo talaga i-take for account na malaki yung magiging improvement ng mga players dito. Exactly, and isang fun fact then is like, parang cherry-picked yung team na to. They really got a lot of good players sa mga teams ng Thailand. You know, we have some people from Yes. Team NKT, Attack All Around and Sharper Esports to create this parang super team to really represent Thailand and all of its, you know, its strongest assets. Pero sa side naman ng One Team Esports, nandito si Winner ang kanilang support player, si Yan Lee, their initiator, at kung may Korean jet tayo, syempre may Taiwan jet din na si Xiao Yu. Then we have Rainy as their controller at si Xiaowei ang kanilang IGL. And really excited ako kung anong papakita nila mamaya because ang isolated ng Taiwanese Valorant, but Xiao Yu is said to be very aggressive. Right, that's right. Kung sasabihin natin yung sa Thailand, di ba, yung XERXIA, binuo nila parang yung team for the, parang almost isipin mo super team siya para talunin yung ibang bansa dito sa Ascension, parang ganun. That's also kind of true dito sa One Team Esports. They got all of the pieces together, best in the region. Unfortunately, yun nga, sabi mo, di ba, isolated nga naman. So yun yung medyo doubts natin dito on One Team Esports. One thing to take note though is yun nga, si Xiao Yu, pwede nating abangan. And Xiaowei, pero siyang parang additional na value na nabibigay sa team kasi parang siya yung nagrarally nung Taiwanese scene altogether. Since siya yung pinakasikat, siya din yung pinapanood. Coming from a streamer na magaling talaga na maglaro tapos na rally nga niya yung team na to, they are gonna be both the cornerstones of this team. I mean, definitely. And imagine talaga yung scene nila. They have been looking quite dominant and makita mo talaga the level of confidence the Duelists and the rest of the roster is going to be carrying over here sa competition na ito. But the ultimate challenge though, here in the Pacific talaga, it's going to be an even playground. Here in Taiwan HK, sila talaga yung make advantage kasi there are exactly the first Taiwanese Valorant Pro team that has been signed. So, sa scene na yun, meron silang org, they have sponsors, they have a bootcamp, probably a coaching staff. But here on Pacific, everyone has those as well. And I'm excited to see kung paano ba talaga magiging laban nila against the other region or sabihin natin on other countries. Exactly. And I think, you know, it's a good thing na ang ganda na ng infrastructure ng esports, you know, dito sa APAC. Slowly getting better and better. But, you know, speaking of interaction ng mga different regions natin, let's talk about the interactions between the dalawang duelists natin from each of these teams na si Alert at si Xiao Yu. Kasi marami kong nakitang clips na these guys, yung micro nila, grabe talaga. Sobra na. Sakto din magkalapit yung mga times na naglaro sila nung chip dun sa kanilang sari-sariling region. And yun nga lang, ito si Xiao Yu, skewed lang nga yung stats niya na ang taas nung ACS niya significantly kay Alert. Pero hindi ibig sabihin niya na hindi na kayang sumabay ni Alert, diba? I think that if you compare the clip, syempre, skewed yung sa Taiwan's region dahil isolated nga sila. But you know, Alert, so many times have you seen yung mga parang clutch moments niya as well as yung mga outplays niya, especially with this agent. Para sa akin kasi both players din talaga have experience in playing other agents and other roles. In their previous matchups in the last quarter, makita natin that Alert tried out playing for Viper. On the other hand, naman si Xiao Yu actually tried playing for Breach. Parang this type of understanding in the game, understanding talaga how they're basically set up as a duelist, or sabihin talaga natin, understanding with the value of controller smokes really pays a difference talaga on what their playstyles are gonna be for the rest of the series. And baka naman makita tayo, you know, mabilis ang TikTok plays dito kay Xiao Yu. I mean, he's a streamer, tulad sinabi dito ni Wolf, and baka magpo-farm siyang content. I don't know. Well, I mean, considering na yung dalawang players na to, they're jet players, do you think that we might see them pick up, you know, maybe chamber on that operator? Oh, especially with the changes, maybe. Kaso parang
I think specific maps maybe yung kanilang chamber. Baka they might go chamber maybe on split perhaps. Baka doon sila, wag na sila mag-jet. Actually, depende. But as much as a chamber enjoyer as myself. You're a chamber enjoyer? Of course. Back when it's very strong. But yeah. I mean, he's still parang malakas din siya ngayon. I think so. I mean, he's still viable with the current buffs, but ganitong competition, abrupt changes sa kanilang agent composition, it's a bit risky. Yeah. That's right. Well, I think, we talked about both of these teams quite a bit. Now, let's see yung predictions natin because again, we don't know how these two teams will perform, especially si One Team Esports. Ling, ikaw magsimula. Akin, without a doubt, knowing this org, how they raise their team, develop talent, I would have to give my vote to XERXIA, okay? Yep. Na-mention natin ni Vil kanina na nagbibilangan daw ng mga predictions ngayon. So, so medyo kailangan bumoto sa safer route here. So, I think, XERXIA might be my vote here. Well, alam naman natin, backed up with sabi mo, maganda term, infrastructure and evidence for this squad. But imakatapat pa nila hindi pa ganun ka-experience internationally. So I think it's a safer route. Yeah. Tama. I mean, yung One Team Esports, we could say na big fish, small pond syndrome kasi perfect run sila sa region nila. But again, XERXIA parang tried and tested. They came back sa mid ng bracket nila sa Challengers Thailand. And I think I really like this background na brand new roster, cherry-picked talaga from Thailand's finest. So kaya I'm gonna have to go with XERXIA as well. So I think na 3 out of 3 dito tayo sa panel. So sana 100% win rate ang aming predictions. Pero ayun muna ang ating predictions. Tignan natin kung sino ang makatama mamaya. But speaking of, are you guys, who do you think is gonna be taking game 1? Okay. Again, XERXIA. Feeling ko 2-0 din eh. That's my prediction here. Yun nga talaga, hindi mo natin pwedeng itanggi na maganda masyado yung infrastructure. Of course, yung eksena mismo. This is scene versus scene na maisip natin. It's like, hindi siya parang XERXIA versus One Team Esports lang. It's like Thailand versus Taiwan. Which, in this case, knowing Thailand, lagi naman yan na naka-brawl ng Pinas when it comes to like international events, right? Lagi talaga silang contenders. So I would say na in a scene versus scene matchup, which I believe it will be in this case, sila yung mas papaboran. So yeah, I think it's 2-0 honestly. Para sa akin, magdadepende talaga sa map series. And di pa nga natin nakikita. And hopefully, we are gonna be seeing the strongest maps dito coming up from the side dito ng XERXIA, which I believe they have 100% win rate on Fracture. Ooh. Which is, parang nung kailan lang nakita natin ng EG, malakas sa Fracture. Baka naman sa Pacific League, may representative na tayo dito on how they're gonna be applying this different approach against One Team Esports. So, map draft, dun na tayo magsasalalay. And for XERXIA, to win out Fracture in the first, that is going to be the outcome that I'm actually expecting here. Well, ayun ang predictions namin. Pero bago ang lahat, we're gonna be throwing it to a short break. Pero wag kayo alis because we will be back with our first series ng VCT Ascension Pacific.
Atin na to! Uninterrupted gaming with Grab Unlimited. Free delivery every day. The battle in Ascension, I think it's gonna be really tough. It will be challenging, it won't be easy. It's gonna be very chaotic. I think this tournament will be like very hard and a lot of pressure. Buat tim yang tanding di Ascension, we can't just play not to lose. We are here To make sure mistake won't happen again. So I think friendship is something which makes Orangutan different from all other teams. Just want to say, are you guys ready? Because we're coming. As the home team, I want to show them that and we have lots of strategy and firepower to beat any team in the world. Mình muốn thấy những điều bất ngờ ở giải đấu này, chẳng hạn như những ứng cử viên vô địch bị loại ngay vòng bảng. All the team here is a winner of their regions. I think this tournament will be like very hard and a lot of pressure. We won't like scare anyone. Bleed has no fear. Do we play against the Ascension teams? Yeah, we need ready for it. We feel like we didn't get the opportunities that we deserve, and we're going to prove why we deserve to be here. 저희는 칼에 갈아고 나온 게 아니라 총을 들고 왔기 때문에 都已经在这里了，我们不怕，来吧。 Karena kita itu boom, kita itu confidence, kita itu pengen mendominasi sini ini dan kita tuh pede banget kita bakal angkat piala ya. You better bring your A game because we're not gonna mess around.
Ladies and gentlemen, magandang hapon sa inyong lahat and welcome to VCT Ascension Pacific 2023. And magsisimula na ang first series natin to kick off the tournament, XERXIA Esports versus One Team Esports. Let's go to the stage. In a bit. Ang stage natin is Lotus for the day. So guys, let's look at, ang daming nating makikita dito under the sea. We have rocks. Siyempre, may sand din. This is a lotus flower. Exactly. Actually, kung di nyo na-notice, meron talaga kaming, what's this, dolomite? Or may actual sands kami dito. So it's immersive. Tama. At may mga isda doon, no? Oh. May isda, may kulay blue. At What are those? yung isa. Coral reefs? Coral reefs. May mga mangrove roots din doon. At ano pa? Oh. may sea anchor doon sa loob ng aquarium. Oh, Magandang that's so makita. cool. Hindi ko napansin yan. Really? Pero, okay, let's talk about, we the have, side. ang first series natin is XERXIA Esports versus One Team Esports. So, pinag-usapan natin kanina na these two teams definitely have a lot of contrast. And, we're gonna go into their first map, especially. Let's talk about maps na gusto nating makita. Kasi, sa mga liga nila, we've seen a lot of Ascent and Haven from the side of One Team Esports. So, parang mas suited sila sa mga the classic maps. Pero sa side naman ng XERXIA Esports, it looks like mas may flexibility, variety, kumbaga. And parang mas pinipili talaga nila yung mga pagpipick sa mga much more advanced map, like you said, Tito, in terms of comparing them, in terms of their playstyle. And for XERXIA naman, they're looking a lot more experienced talaga in terms of playing with a stronger, or sabi natin, more wider map pool sa kanilang case. Kasi sa liga nila, parang they've also participated in minor, I mentioned this a while ago, and for the majors as well on their challengers one, which has been quite interesting to watch. But I'm just excited to see kung ano ba talaga yung mga map pickings natin dito. Baka makuha nga ng one team yung siguro yung rather the comfortable maps na lagi nila pinipili, which is Haven. Although yun nga lang problema, hindi ganun kataas ang kanilang win rate with it. But it is their most played at sobrang daming games. I think they went for Ascent for 8 maps nung kanilang split, so that's a lot. Pero hindi ganun kataas yung kanilang win rate. I think kailangan lang nila gawin dito is not let Fracture through. Baka yun yung maging priority ban. Unfortunately, sa mga Fracture enjoyers dyan, baka kasi hindi sila... Fracture enjoyer. Kasi hindi masyadong nalaro nga nung One Team Esports. And I don't think na lalong na against sa team na maganda yung win rate Fracture, 100%, right? For XERXIA, I don't think it's gonna fly. So, yun. Para sa akin din naman talaga, for the side of XERXIA, is that kahit ilang beses, like sabi natin, they have statistically lower win rate in terms of playing those maps. Makita talaga natin on how battle-tested a lot of their strats could be coming into the series or coming into the tournament. Parang ma-understand nila with their experience on what works and what does not work. And kahit sabihin mo, they have 40% on Lotus, 0% on Pearl, pipiliin to ng one team, but they still had every chance to prepare, fix their mistakes, and of course naman, brush up yung mga plays nila kung kailangan talaga. That's right. And speaking of Pearl, diba, sinabi natin, those updates, syempre, it's gonna be changing things a lot. Curious ako kung, if XERXIA Esports will finally have that confidence, especially to, again, sinabi mo na 0% pa rin yung win rate nila on Pearl. But again, it's only been 4 maps and ang daming changes. This could really change it up, especially on that B side. I think sobrang laking changes ng Pearl. Kasi magbabago talaga yung paglaro natin dun sa may B side, dun sa, especially on the attackers. Ang dami na kasing ways para depensan. Una, yung added na platform nga dun sa may screens, di ba? Tapos yung mismong platform dun sa may bandang B main, hindi ka na pwedeng basta-basta mag-post plant dun. Kasi nawala na rin yung, alam niyo yung copy dun na part dun before. Yeah. It's gone. Meron na lang sobrang liit na slit na kahit anong gawin mo, hindi ka makakapagtago dun. So, yung way mo na pag-post plant dun sa may B side, napahirap na. Mahirap na nga pumasok, mahirap pa yung post plant. So, sobrang parang pwede may treat na new map yung Pearl Parang ganun Ganun siya kalaking That's right. change. Well, ayan, nandito na tayo sa stage natin and it looks very flashy and very up close and personal. Pero nandito na tayo din sa map vetoing natin with our coaches and mga IGLs natin. Penguin ba yung Yeah, he had skipper. Wow. So, parang may orasyon dito sa veto natin. Talagang or
I don't know if this is live ba to or... Oh, It live, is. parang Live. reminiscent Super siya ng Masters Tokyo where they had it. Parang very sentimental. Ayun, we have that Pearl and Fracture, the respect ban from Fracture. And ayan, kakasabi lang natin, Ascent is really one of those one-team esports maps. Yep. And it's also a good map para sa XERXIA. So, high win rate din sila. Definitely. And makita naman natin to ang Haven, which is by far a 50-50 talaga dito sa side ng XERXIA. They have been struggling in finding their footing on a 3-sided map. And mukhang ayaw na nila ma-replicate yun given that napana kaagad dito ng one team ang Lotus. Yeah. Split gonna be out, unfortunately. And syempre, yung Bind gonna be the one left. Parang magandang map for game number 3 for a decider. Daming mga strats na pwedeng i-exhaust dito sa Bind. But overall, Ascent and Haven, pretty standard maps for both teams. In fact, so kahit pa yung one team ay hindi sila ganun ka-experience versus XERXIA. As an organization, I think when it comes to like the veto lang, they have good chances. It does feel like na parang, alam mo yung Valorant Episode 2, yung mga map pickings. There's Bind, there's Ascent, there's Haven. Hindi nila pinipilit yung mga complicated ones that has been added in. And I'm pretty sure these teams just want to get into the basics once again. I just want to tackle this in a pretty straightforward way. Tama. And take note na these guys do play a lot of Ascent and Haven. So, parang game na to of who plays it better. And it's gonna be very interesting to see kasi from one team esports, we can say now they're very aggressive, but XERXIA, again, we have that parang flavor that we get from the Pacific, that very aggressive type of playstyle. And yung mga teams natin nakikita sa East Asia, kumbaga, they're usually on that slower side. But I think one team esports kind of change it up here. Yeah. So, we are seeing slowly itong mga players na nila. Tandaan nyo na ang mga mukha na may kita yung Chawe. Siya yung pinaka... May bias na ako ba? Meron ka na bias agad? Ang bilis First day pa Sino lang. yan? Sino yan? Mamaya, tingnan ko muna sa VLR yung mga profile pic nila. Cross-checking muna. Cross-checking. But yeah, XERXIA being the home team, sila mag-open up two players na kailangan abangan, of course. XE as well as Alert. Tama. At si LBY kasi ang dami niyang recognition, especially being that IGL, like, ng Thailand. And I'm happy to see na may crowd tayo here. Like, maybe it's very serious. Yeah. Yung parang opening, it's very, I guess, sacred. Like, it's that first game, opening, kickoff of the tournament. This is really big then sa scene ng Thai esports. So, again, they want to make this as good as it can be. And, handa na lahat ng players and coaches natin. One last pep talk before their very big game. And malaking opportunity to para sa kanila. And it's very important that they start strong. And they should not even give in into pressure of them playing on land, because for a lot of the players here, this might be their debut on the Pacific. And I'm just talking about the one team esports na ngayon lang natin makikita outside of their hometown or outside of their comfort zone. And I really hope this wouldn't take a toll on their performance here tonight or today. Yep. Malaking litmus test kumbaga dun sa region na to, dun sa Taiwan. At the same time, must win pa rin to. Babalikan ko lang yung sinabi ko kanina about the group stage format. Best of 3 na single eliminations pero divided into 2 double groups. eliminations yung round robin natin. So Round robin, they yeah, can that's right. lose once pero after the second loss, wala na. We can say na ganun. But like I said, dahil konti lang yung teams na nandito, the fewer teams means less margin of error. Meaning to say, hindi basta-basta pwede magpatalo. And I think pwedeng i-treat to na one team palagi. Every single game that they play now should be considered a must-win. Tama. And we're just about to jump in dito sa ating agent select. Pero ano yung ina-expect nyo sa, Ascent being our first map? Para sa akin, napaka-staple talaga na makita tayo ng double initiator, KO Sova, and Kyosova could be expected here for the rosters coming up from both teams, because this has been a meta that has been tested, tried, and been proven to be very effective in any given scenario, canceling out Sentinels, and of course, naman really good yung setting up for your executions. Yeah. Meron lang siguro pwedeng variation na nakita natin na may Sage plus the Jet in order for them to control specific sectors of the map, particularly nun sa may B main. Yun yung palaging
focal point for the Sage. I think between two teams, XERXIA yung mas mataas yung likelihood na pumili ng Sage na yun. But I agree with Ling, baka maging standard lang naman ang makikita natin dito sa Ascent. That's right. And I think gusto ko lang mag-throw out ng prediction lang dito kasi we have seen a lot of Chamber on Ascent back when he was released. And I really want to see someone pick him here, and I feel like yung team na yun is XERXIA Esports. I mean, they're not afraid to putting out risky decisions, and para sa kanila, nakikita ko is that they have an ongoing synergy, and for you to make decisions like that could be risky on their part, but at the same time, it could throw off the competition. So I really hope there is something like a little bit of flavor, not something that would have a big kick talaga in comparison to what we're accustomed to seeing them. We might see Haven actually yung Chamber dun sa next map. Oh, yeah. I think mas mataas likelihood. Ascent. Ay, Haven pala yun. Yeah, that's I right. switched. Yeah, you kind of switched it. But yeah, understandably so. Tingin ko, Chamber. Kung sa Haven. Next map yun. This particular map, magugulat ako ng sobra kung sakali magkaroon Chamber kasi naturally KO map din tong Ascent, which, alam naman natin. Auto-cancel. Talagang mahirapan maglaro at maging effective ang isang Chamber na particular map. So ngayon, ang siguro talagang pwede nating expect, which is na kakaiba ng at most is the Sage. But overall, I think this is gonna be a very, very standard composition. Siguro another point of comparison yung pinagpipilian maybe is sometimes may nag-fade dito sa may Ascent, but typically you pick up the Sova. Both of the teams na we have, hindi pa sila naglalaro ng fade dito sa mapa na to. Sova pa rin yung nalalaro nila. So siguro yun din yung isang bagay na pwedeng maiba pa, but otherwise it's gonna be pretty standard. I mean, talking about initiators, I really do have to point out na may mga Sentinels din tayo because aside from Chamber, aside from Sage, posibleng natin makita yung differences talaga with the Cypher and the Killjoy. And I've seen in the Pacific League talaga, or rather, on Masters previously, na we have seen Cypher to its full effectivity. And it only takes the right player to fully activate that. Kahit sabihin mo, walan ka ng AoE with that lockdown, it can be huge talaga once you have that neural theft that really throws up your enemies talaga in terms of compromising their positionings. I think so effective din talaga yung Cypher dito. On a personal level, mas na-enjoy ko siya kaysa dun sa Killjoy just because of the fact na parang malaking parte agad na mapa makontrol mo compared sa isang Killjoy. Like passively, especially kung you're playing off of game knowledge, which we know na very intelligent naman tong mga players natin dito. They can really use the Cypher to its full effect by controlling mas malaking parte ng mapa. And not only that, wala din siyang radius nerf in comparison to the Killjoy kasi Killjoys have to stay on one part of the map, and that's it. The moment you skedaddle, I don't know, try to help out your team, you're gonna be opening the risk of one, anti-flank. Second, siguro, you're gonna be opening up a site, and this is gonna be limiting a lot of variations talaga on how you're gonna be approaching the map. And I'm pretty sure these players are well aware naman dyan. They've done their research and have actually tried testing out different agent compositions that really did fit out their playstyle, which is I do hope na they will make the best decisions out of talaga kasi tulad na sinabi nyo, double elimination, but napaka-crucial talaga na mananalo tong unang series nito para sa kanila dalawa. That's right. And I think, taking a look dito sa mga players natin, they're just getting ready. But, coming into the overall morale and the energy that we're seeing here, it looks like XERXIA seems a little bit on the nerves, while si One Team Esports, they seem very, very confident, especially from Jiaowei. Yeah. Parang si Jiaowei most specifically, baka siya yung mas stage ready siguro, knowing na siya yung mas may exposure kasi if you guys don't know, it's been a known streamer dun sa kanilang region sa Taiwan. So baka sanay sa audience. Maybe. That's right. And I think my double-edged sword, double-sided coin ito for XERXIA Esports kasi nasa home court sila, they definitely have that support from the home crowd. Pero again, there's also that kind of pressure as well because you have, again, your country is right there in front of you, supporting you, and you always want to make sure that you play good. Pero again, this is the opening match ng tournament na to, and surely the pressure is on.
Oh, definitely. Lalo at kung marinig yung mga all the woos and the boos dito sa audience. But bago mo na lang talaga, magsisimula talaga ang laro with the agent composition. Like I mentioned, staple, double initiator. But you know what's surprising? Mirror matchup na tayo dito kaagad. Yeah, so sobrang standard ng paglalaro ng dalawang teams and specifically the way that they pick this up, yung yung comp nila mismo. Siguro pwede na lang magbago dito is the manner or the speed or the tempo ng paglalaro nila. With this kind of composition, syempre pwede kang madaling piliin kung ikaw ba yung maglaro ng mabilis or mabagal. So it's gonna be really dependent on the execution. Nothing too drastic for both teams at mukhang di pa tayo makakita ng effectivity ng bagong patch. Well, that's right. I mean, yung Vandal and Phantom nerfs, syempre, we won't be seeing any more of those random sprays, especially dito sa Ascent. Ang daming wall-bangable walls. You won't be seeing that here. And again, we didn't see any Sage or Harbor pickup, so sayang yun to see how you would have to deal with that. Kasi again, you have to really spend your bullets scarcely. Magugulat na lang siguro kapag may gumagamit ng Viper dito sa Ascent. I mean, I have very limited bonds that I've reviewed talaga seeing that controller here. But, you know, Omen might be the best way to go talaga. Actually, pwede rin, may mga teams na gumagamit talaga ng Astra in this particular map. But I think it's very good. Kaso yung value talaga ng Paranoia. Parang, lalo na sa ganitong klaseng composition where ang pinaka-source mo na lang talaga ng flash is the KO. You want to have a lot of coverage with that Paranoia. Alam naman natin, sobrang go-to na agent na ng Omen dito sa mapa na to. Exactly, especially considering all of those lanes and alleyways that you have. Perfect siya for that setup. And again, you can't get that same thing from that Astra. But again, she's really good, you know, paired with that Killjoy. But I think oras na para simulan ang unang laban natin dito sa VCT Ascension Pacific. And to kick off this tournament, ipasa na natin sa ating mga casters, VIL and G10. Pilipinas! Magandang hapon sa inyo lahat. Ako nga pala si Phil, kasama ko sa G10 right here. And syempre sa totoo lang, hindi naman talaga ako dapat nandito Kasi pag pinitot niyo exclamation point casters, wala ako doon. Pero feeling ko, it's time para labanan natin tong laban na to. Oh, NAOS na time. Mamaya pala yun. Mamaya yung NAOS na time. Pero ngayon, ang oras para sa unang matchup dito sa ating VCT Ascension, pare. One Esports, galing Taiwan versus XERXIA Esports. Ito. Si G10 nagtatagalog, man. Nako! Sheesh! Nako, nabisto na ako. Totoong Pilipino pala ako. I mean, masaya ako kasi kayo yung kasama ko sa... Ayun, mas masaya ako. Mas masaya si Wolf, actually. Ayun, ba't siya masaya? Oo, masayang tao yun. Pero yun nga, di ba? Makikita natin ngayon yung mga players natin for One Esports dito si Winner. Ay, dati! 2021 VCT APAC. Yun. Kinas ko tong si Winner. Nanalo siya? Hindi, talo siya, men. Kasi ang kalaban niya, Pinoy. Sinabi ko, isipin mo, Winner pangalan mo, pero talunan ka. Ganoon ko yan dati, men, pero di ko na uulitin na ngayon kasi hindi naman niya kalaban ng Pinoy. Ang XERXIA, back then, sila yung team ng Talon ngayon. Oh, totoo. Yun, sila yun. Tapos, actually, galing sila Extend Crit, that's naging XERXIA, tapos ngayon Talon na. Well, at least yung XERXIA from Thailand, I mean, galit na galit pa rin sila going here sa VCT. Galit na galit. Gustong manakit niya ngayon. First contact, gonna be coming in dito sa ating mid. Pero si Chaoe, he's looking for more. Ayun, shock dart nga nakita pero hindi siya napitas. Yeah. And in terms of pitasan, talagang rinig na rinig ko yung boses ko. Talaga, I mean, grabe yung boses ko. Man, ang lakas Talagang kada hinga ko, rinig na rinig ko And the players nga ng One XERXIA right now, talagang nag-aantayan lang sila. Play for Pixie ka nga. And that is alert. With the dash already, let's see kung talaga makakapitas siya. Pero yun nga lang, yung knife muna ang unang magpapasok ngayon. And it's just the player XERXIA, medyo slow push talaga. May isang nasa heaven si Xiaoyu, pero nakakuha na siyang isa. Napitas ni XZ. Nawala na ang isang attacker dito. Good stuff already. Galing sa ating... ano ba to? Challengers natin. Yeah, challengers. Challengers nila dun sa respectful na, respective pala na country nila. And the players naman ng One kala ko esports na sabihin ko. Team pala talaga. One team. Yung one team, pero yun nga, in terms of One, si Rainy with 1-4-9, nakapatay na lang isa. LBY as well. And that is Winner! Going inside already, trying to defend that throne and defend that side. But nasira ata yung classic niya. Oh, hindi kasi siya nag-hop. Yun, dalawang partner kasi yung pangalan niya, Sira tsaka Hop. Ayun, hindi siya naka-hop, nasira tuloy. Pero yan, si Winner nga mananalo ng first round natin, pare. Grabe si G10, Joker pala.
Nakikisakay lang ako, men. Ay, hindi. Ayan. Pag sumakay ka, mabilis ang papunta mo. Saan ba tayo Papuntang panalo. Ha? Pupunta tayo sa Thailand, men. Pupunta tayo sa Thailand para manalo kasi andyan na yung NAOS Esports which is mamaya yung G10. You really can't wait for that. Pero it's just the players of One and XERXIA right now na talagang dun sa chance, hindi naman talagang tansyahan pala. They're just trying to gauge each other's performance. Syempre, this is the first time nga na naglaban sila dito sa VCT Ascension. So they have probably an idea kung paano ba sila maglaro, pero wala pa talaga silang tsansa na maglaban nga, which is this is the first time nga. Yeah, first time, parang pakiramdaman pa lang. Pero yun nga, nakaramdam yung XERXIA ng Marshall kay Alert. Si Rolex nakaramdam ng isang Spectre, nakadalawa si Rainy. Pero si Chawei, shock dart lang ang sakalam kay Sirap. LBY na lang. Uy, I actually really love kung paano ba hinuhold nga ng mga players ng One Team yung short. It's just talagang hindi man lang sila nakalabas dun sa papuntang heaven and yung papuntang site talaga. Show you! Grabe yung hold nila, men. Lahat sila talagang push tayo sa short. Yun lang yung nasa isip nila. They did it. And for the side of One Team, they hold it. And sobrang successful na ginawa nila. Walang namatay kahit isa. Gandang hold nga talaga. Kita mo si Xiaoyu nakadalawa sa Marshall niya. Si Rainy pa. Napaka-angas ng hold niya dun. Spectre kung Spectre. At sinapak mo, man. Ayun. Saba ka na nga. Sana may knife battle mamaya sa mid. Later on, we're gonna see it if ever kung meron ba. Pero dito rin sa XERXIA, I mean, hindi naman sila mapupunta dito if ever they're not really that worthy. Siyempre, ito pa lang yung chance na makakalaban nila yung One And to the fact that One, never silang natalo dito sa mapa na to. True. 100% win rate sila dito. So, talagang medyo matinding, matinding laban to sa XERXIA. Ito na ba yung matatapos yung win streak ng One or meron pa mamaya? Actually, may win streak nga sila ng napakalupit pero 83% ang win rate nila imbes na 100%. So may talong konti. May talong konti lang. Pero syempre, XERXIA, hindi nila papawala yun. Siyempre, na-consider na rin nila. Tanungin kita. Sige. Anong feeling na nagkakas ka ng Tagalog yun? Kasi is this the first time na nagkakas ka ng Tagalog? Hindi naman. Nagtagalog test na ako ng LoL dati, ng other Riot games din naman. I feel like nagtagalog cast na ako ng Valorant ng minsan pero na-blackout na sa isip ko yung memory na yun. Oo, medyo matagal talaga hindi nagkatagalog, di ba? Oo, pre. In-expose na ako ni Bill dito, mga kaibigan. Actually, nagsasalita lang tayo, nag-uusap-usap lang tayo dito. At least, di ba, kasama natin si kaibigang Gio ngayon. Kung nagtatanong kayo kung nasan ba si Taylor, umuwi na yun. Siya dapat caster ngayon, yung exclamation caster nyo yun sa chat ngayon. Makikita nyo, Taylor and G10. Umuwi na si Taylor kasi sumakit kasi yung tiyan niya. Pag sumakit kasi yung tiyan niya, talaga umuwi nga siya. Pero yun nga, best ko napapansin mo, technical pause agad. Hindi makukumpleto ang VCT pag walang technical pause. Kailangan mo sila mag-usap-usap. Kailangan mo nilang tignan kung ano yung dapat nilang ayusin nga. Number 1, malay mo yung mouse. Malay mo yung keyboard. Pero feeling ko, pwede. Diyan sa venue yan, feeling ko sobrang okay lang naman. Pero sa tingin mo ba, ano kaya ang inaayos nila? Feel ko inaayos nila yung Madami. Monitor pa lang hindi naka-on ng XERXIA. Yung gana. Kaya pala sila natatalo. Kaya pala. Hindi naka-on yung monitor, man. Pero yung mga nababasa ko talaga, medyo kinakabahan ako Sia win, XERXIA win. XERXIA win. Yung nasa kaliwa, ayoko nang basahin yan. Hindi namin masasabi yan sa Filipino broadcast, mga kaibigan. Mali mo, si Wolf. Pag si Wolf, yan, babasahin. Wala na. Wala siyang pakialam. Buti nasa final siya ngayon, pre. Oo. Pero before we get into more memes dito sa ating broadcast, pag-usapan muna natin, walang naniniwala sa One Team na manalo. Lahat ng analyst natin dito sa Phil Broadcast, lahat ng analyst dun sa English Broadcast, lahat sila, XERXIA ang winner ng match na to. Actually, back then naman, di ba, dun sa Pacific, wala rin naman naniniwala dun sa TS, di ba? Totoo. Diba? So, ito yung mga underdog story nga, if ever na, what if sila... Oo nga, no? Hindi, actually, hindi. Kamukha ni Envy. Yun nga, Envy. Nagkamali ako. Sorry, ito yung Envy ng ibang bansa. Pero ito yung mga underdog story talaga na kailangan natin i-consider kasi what if ito pala yung magiging last nila. Number 1, EDG. EDG, di ba, back then, walang naniniwala si EDG. Pero, nung naglaro si Kangkang, lahat sila, Kangkang supremacy na. Supremacy na. Miski ako Ang sarap kasi ng panoorin. Pero ang mas masarap panoorin, yung NAOS mamaya. Yes, sir. Isipin mo, sila Ja, sila Wits, sila Mojer, sila NDG, sila Papi Chulo, at saka sino pa ba?
Nakalimutan ko Sila. isa. Si ano, si smoker nilang bago. Basta yun, si Senior Carl. Si Senior yung, Carl. yung anim na yun, men. Yung talagang Senyorito kasi, hindi natin malala. Iwawagay-way niya yung bandera ng Pilipinas mamaya. Pero ngayong tech post na to, talagang nag-iisip sila. Kasi pag tech post kasi mga tropa, mga kaibigan, ano yan eh, hindi ka pwedeng magsalita. Yeah. Pag tech post, walang magsasalita dyan. Talagang lahat sila nag-iisip lang. Paano ba natin tatalunin yung kalaban? Which is by round na nag-search siya ngayon. Actually, interesting yung na bring up mo yun, no, parang Bill. Kasi, yun nga, bago sila magsalita during the tech pause, lahat sila nag-iisip. Pero, pag the instant na mawala yung tech pause na yan, syempre, info dump agad. Anong magagawa natin? Ano yung plano natin for this one? Ayun, natapos na nga ang tech pause po. Tutuloy na tayo sa ating buy round ng XERXIA dito. Syempre, kita mo naman, pare-pareho yung composition nila. Skill matchup na lang talaga to. Yeah, that's true. It's all about how they execute everything na pag-isipan nila. Pero dito ngayon sa initial peak na pwedeng gawin ngayon ni Xiao Yu, we're gonna get to see if ever meron talaga mapipitasan dito, which is medyo tumitingin na rin talaga yung mga players nga ng XERXIA right now. Pero ito yung hold na inaantay niya. And konti na nga lang mawawala yung dash niya. So this is gonna be a really scary one if ever pumik pa siya. Ayaw na nga niyang mag-pick. Ayun, si Alert. Na lang siya na lang yung pumunta ng mid. Siya na lang yung nag-pick. Kasi yun nga, napaka-methodical ng playstyle ng XERXIA ngayon. No? They're not the best team in Thailand for no reason. Yeah. Ngayon, other than, of course, yung Talon. Pero, you know, nag-ascend na sila. Ito yung Ascension para sa ibang teams. Ito yung pakit na kita sila. Papasok na rin talaga sila dito nga sa may B. But that knife will actually catch everyone nga nandito nga. But the players of one team right now, all they need to do is wait for the initial push na pwede gawin ngayon ng XERXIA. And just the player of XERXIA ngayon, medyo kinakabahan pa rin sila eh. Pero napapansin mo pag Pacific, pag mga ganitong klaseng team, ano sila, wala silang gawin, mag-press W lang. Dire-diretso lang. Pero mukhang XERXIA, dun nga sa fact na ngayon lang sila naglaban, talagang pakiramdaman talaga muna. At nararamdam na nga ng one Esports or one team na papunta na XERXIA sa mid. Nakaunang pick-off na nga si Alert. Nakadalawa pa. One tap, dalawang beses sa mukha. Si Xiao Wei ang pangalawa at ayun, nasa heaven na si Xiao Yu. Baka mapupunta siya mamaya sa hell kasi magdadrop na siya kung magaling nga siya. Pero ito, si hell na si Rainy na 1 of 2 kills bago mapatay ni XZ. Grabe si Rainy, pinaulunan ng bala yung kalaban niya. Pero putting ito 2v3 right now. Rolex magkatapat niya sa may short. Pero putting ito 2v2 right now. Alert will fall out as one to the hands of Xiao Yu. But Xiao Yu right now with a blazer. Magiging right click will connect onto his enemy. 3k onto him. One team will win the buy round nga na XERXIA. So nasa isip ng one team ngayon. Men, good bonus round talaga. Actually, like what you've said, di ba? Ano sabi mo? Parang ano ba sinabi ko? Dalawang headshot. One tap, dalawang beses. Yun, one tap, dalawang beses. Oh. So talagang wala talaga nagawa yung mga kalaban nila doon. Pero yung hold talaga pinapakita natin sa one team. Kanina ang gamit lang ni Xiao Yu, it's just at Marshall, pero buti na nagkaroon siya dito ng 2 kills for that Blade Storm nga, for him to push and for him to be that aggressive, for him to take down that player dito nga sa may hell. Pero hindi naman mangyayari kung hindi dun sa initial pick-off na ginawa nga ni Rainy from hell ulit. Nakadalawa pa siya with spray and spray. Napatapang ng swing na yun, pero mas matapang ngayon yung magsiswing ang XERXIA ng Sheriffs lang ang dala. Tsaka syempre may dalawa silang SMG, but that's all she has. Yung one team naman, lahat full buy kung full buy at sila naman ang mag-a-aggress ngayon kahit defender sila. Ayan ang ating outthrown bait at kinuha naman ni Rolex ang bait, parang isda lang pre. Napakagandang bait and switch talaga yung nangyari doon. Yung at least yung first contact, yung drone, then after that biglang nagkaroon ng opportunity kay winner nga for him to swing out, but Alert kailangan niya mag-pop off ngayon. With that sticker on hand, pwede siya mag-up draft and a dash yun lang sa loob ng B. Pero napakalaking problema nga nila is napakadami talaga mga killjoy utilities nga dito na magkakaroon sila ng napakalaking problema if ever talaga nag-push siya. But winner, dito lang sa may Botas right now, he's gonna fall out to the hands of Alert. Nakakuha siya ng Vandal. Pwede ito a 2K na under his belt. 3 versus 4 right now and XERXIA. Baka matrifty pa ang kalaban nila. Oo nga, baka back-to-back thrifty tayo dito mga kaibigan kasi yung one sila naman ang na-aggress dito. At ayan, the spike has been planted. Konting oras na lang XERXIA, sobrang dug in sa position nila. May dalawa sa boathouse mga kaibigan. At ayun din, right there, tinatry mag-wallbang ni Xiao Yu pero konting-konti na lang makuha niya na sana ang isang player si Sirapap pero very, very brave naman si Sirapap. Hindi siya magpapawala
ayun nga, nagpaparik lang ng konti si Xiaoyu, si Sirapap, andyan lang din, andyan pa rin sa crate, si Alert, nakapatat ko na si Sirapap na kaysa 1 versus 2, at ayun si Rainy, nakausap pa, si XZ naman ang tatapos ng round na yun. At least, di ba, yung SCARZ na thrifty talaga nila dun sa initial na push nga na ginawa ni Alert ngayon with that stinger on hand, nakapatay siya ng isa, getting that Vandal, taking down winner dun lang sa may backside para makapasok yung mga players nga ng SCARZ dun sa may speedway. And kitang-kita mo yung pwesto ni Alert doon, literal na, doon lang sa likod ng crate, kitang-kita na yung barrel niya, at least if ever mabaril siya, bigla siyang, pwede siyang i-trade nga ng mga kakampi niya. And doon sa one team right now, actually, okay lang kahit di sila mag-timeout eh. At the end of the day, sila pa rin naman yung lamang dito. In terms of firepower, marami pa sila, kumpletos recados pa sila. And for the side of XERXIA, all they need to do is siyempre talaga ituloy lang nila yung pagiging aggressive ito na nakikita natin. And now, Xiaoyu got 2K, denying that KO right now, and ending everyone in the speedway. Men, isa silang pumunta para silang nag-modeling dito, men. Oy, di ba lang sila nag-double swing? One by one sila at ayun nga si XC tsaka si Alert makakatatlo. It's now a 1v1 situation pero si XC pwede niyang i-res. Siguro dito. Ay, hindi na. TP out na nga, nag-ulti papuntang a 1v1 clutch situation. KO versus Omen mga kaibigan. At si Yan Lee, naka-dive out siya, pre! Si XC nakita siya huli! Ay, sino huli dito? Si XC ang nahuli, man! Sayang, konti na lang yun, isipin mo. Hindi ko alam kung paano patanalo si Yanli yun. Men, hindi nga siya nabawasan. Hindi siya nabawasan doon. XC, ano ba naman yan? Nasa yun na yung crosshair eh. Paparilin mo na lang eh. Pero hindi, yung kalaban mo nga, Diyos ko, hindi pa nakatingin sa'yo eh. Tapos hindi pa tumama. Ay nako, from XZ, naging XD katuloy. XD tuloy ang reaction. XD ka na lang eh. Natawa na lang siya eh. Pero at least, sila pa yung lamang 4-1 na score right now. And yung XERXIA, talagang kinakabahan sila. Hala, yung 1, yun na lang yung score natin. Yun din yung pangalan ng kalaban natin. Yan nga, pero yung XERXIA, yung 1 sila ngayon. 4 ngayon yung round score ng 1 eh. At syempre, kita mo, sobrang wealthy pa naman sila. Napakadaming pera. At si XZ naman, magja-juggernaut strat dito. Siya lang yung may Vandal, siya lang may armor. Kahit half armor man lang. Ay, hindi si Alert may armor at the very least. Kasi meron din naman siyang Blade Storm. So, medyo hero play ang attempt ng XERXIA dito ngayon. Pero naka-Blade Storm din. Malapit nang hindi, malayo pa pala sa mag-Blade Storm si Xiaoyu eh. Wala na silang choice eh. I mean, kung ano man gamit nila, sige, try na lang natin yan if ever talaga mag-workout. Sige, we're gonna start it from there. But in terms of information, si Xiaoyu meron na yung pagtalon ngayon ni Omen, ni Rainy, dun lang sa may spawn nila, at least naka-confirm siya na marami pa players ngayon dito lang sa may mid. And let's see if ever talaga mag-rotate sila all the way here from B. But Xiaoyu, at least, meron siyang recon for him to stop the possible rotation nga na pwedeng gawin ngayon ng XERXIA. Let's see if ever, kung kailan ba sila papasok ngayon. That is the initial, oh my God, lahat nakuha. Lahat na picture na nakangiti pa. 5 agents suppress. Lahat kuhang-kuha niya. Ang kailangan mo lang gawin, patayin lahat ng nakita niya. And now Xiaoyu, waiting patiently inside that smoke. Pero asan pa sila? Hindi men, pare, mag-out kaming lahat. Mamba out ng malupit. XERXIA. Nakita sila lahat eh. Lahat ng information na punta sa One Esports. Minsan lang yun. Ayun nga. Minsan nga. Yun lang nangyari. Pero ayun, nag-rotate na ng very, very wide itong XERXIA. Si 1 versus 5 ngayon. Si winner will be the loser ng engage na yun. At ito na, the Hunter's Fury. Makuha si LBY. Yung shot caller down. Pero sexy nakuha si Rainy. Juggernaut not working. Pero si Xiaoyu. At ayun na nga, 3v3 situation. Kuha pa lang siya ng XERXIA. Ang kill kay Yanli, naging 2v3 bigla. Mukhang sasaksakin pa tayo ng isa, pero buti kita 2v3 right now. At least Xiaoyu tsaka Xiaoyu from one team. Talagang all they need to do is wait for the possible push na pwedeng gawin pa ng XERXIA, pero wala silang no choice kasi 1v3 na. Xiaoyu with a swing, and now XZ with a kill. Yung kanina na ginawa niya, hindi siya nakapatay. At least ngayon, bawing-bawi na. Inubos na lahat ng nakita niya. 4-2 already still in favor of one team. But for XERXIA, at least slowly and surely, bumabawi na sila. And meron silang lockdown later on if ever nakuha sila ng orb. Sirapap as well, for in terms of entry, they have Rolex with lockdown. In terms of post-plant, they have Sirapap with a Hunter's Fury. So, kompleto sila if ever ba talaga na sa pag-push and sa pag-post-plant nila. Kompleto ang mga tools nila for the next round. Tsaka, let's remember mga kaibigan na thrifty yun. Galing sa XERXIA, nag-juggernaut strat lang talaga sila kay XZ. At
you know, their faith was rewarded dito kasi naka 4K naman si body namin. Ayun, malapit na rin siyang maka-ulti, maka-TP play uli siya mamaya. Yeah. And for one team naman, I mean, okay lang na hindi naman talaga sila super naghihirap dito. As long as nakakuha sila ng early pick-offs, as long as nauubos nila yung mga kalaban nila, hindi naman sila na-flawless eh. So at least nauubos ng one team yung economy na pwedeng ibigay nga ng XERXIA ngayon. Pero for XERXIA, they can actually use their ultimates later on, lalo na lang kay Rolex with the lockdown, or probably not kasi naka-eco naman ng one team ngayon. Pero at least for a safer measure nga, pwede nila gamitin yun, but alert is inside already. Pero nasa pa, wala siyang idea na meron tao sa likod niya. And tara sila pa alert, take down everyone na nakita niya. Puna kito ang 2v5, halos kompleto ba ang buhay ngayon ng XERXIA, and now winner in Xiaowei, one tap lang ang kailangan nila. Nasa heavy na nga si Alert, pero pupunta rin siya bababa papuntang hell. Hindi nila kailangan i-depensan masyado ang heaven kasi alam nila diyan pa kailangan mag-detour ang one team para mabalik sa site. But syempre, look at that, sheriffs lang ang meron sila, so kailangan super aim heavy na ang one team or else wala talaga kasi 2v5 na at mag-exit na sa A site ang XERXIA. Kumbaga OT, one team or one tap, yan ang kailangan talaga nila makuha ngayon. Pero for the side of one team, I mean, okay lang naman. Siguro exit frag sila nasa isip nila. Sila may position ngayon ni Rolex. Siguro nag-aantay lang siya if ever push sa mid or probably short. Pero hindi na sila nag-risk pa eh. Hindi nila binagyan ng enough money yung mga players nga ng XERXIA, plus 200 din yon. And tuloy na pag-usapan natin kanina, di ba? Ang XERXIA, they have that opportunity for him to use that lockdown, for them to use that Hunter's Fury. Pero doon siya initial push na ginawa nga ni Alert, take it down one, and yung isa nga na napanay doon sa may hell, mukhang hindi na kailangan, men. I mean, ngayon na lang, na meron na sila mga barrel dun sa full buy ngayong kalaban nila. What if we're gonna use it right now here in A para at least makapasok tayo agad? Ayun, nakapasok kasi na agad. Alive, Alert, Awake, Enthusiastic nga naman ang event natin dito sa XERXIA. Nakakuha ng isa, tapos nag-support na lang sa mga ibang kills doon. Kitang-kita mo, sobrang aggressive ng side take. Yung tempo na si-switch na talaga to the side of XERXIA. Kasi yung one team parang pag nag-iiba-iba yung playstyle, medyo na nababawliwala sila eh. Pero ayan, lockdown na nga from the attacker side. XERXIA want to take A side again. There's a lockdown already being denied by Yanli. Nade lang ang puhunan niya doon sa 8 orbs na meron ka. 8 ba yun? Tama, 8 orbs na palang lockdown ngayon. Dati kasi isa lang yun eh. Na-joke lang. Imagine mo yun. Kasi dati isa lang talaga yun. Na-joke lang. Pero yun nga, at least denied agad yun. So, medyo mahal and expensive route agad sa side of XERXIA, but Alert with a flick! Winner! Nasa harapan mo na! Hindi mo pa kinalabit yung gatilyo, patay na sana! Nag-second guess pa siya. Totoo ba? Sabi niya gano'n. Nag-hesitate siya. Nag-hesitate, totoo. Pero ayun, sobrang ganda ng flick na yun. Mas maganda yung flick ni Xiaoyu kay Alert. 1 for 1 na malala. Kung ano ang abbreviation ng team nyo, OT, gano'n na ginawa mo sa kalaban mo, one tap talaga. But that suppress will actually catch these players off guard right now. Wala silang magawa kahit isa. And talagang literal na press tablo nila ang nasa isip nila. Sir, I mean si Xiaoyu, 1v1 kailangan ni Sierra Pop. Wala siyang idea ba? Pero meron pa naman siyang updraft dito if ever. And at least andun siya sa safer side niya. With a double updraft right now, alam na nasa Jenny lang siya. Pero with a jump, with a kill, with a headshot, and Xiaoyu with the win again. At ayan nga ang One Esports. Ay, sorry, one team pala. Hindi pala One Esports, mga kaibigan. Kinakabahan tayo. Sorry po. Meron taga, si Wolf taga dun eh. Totoo. Si Mika Fabs, taga dun. Shoutout kay Mika Fabs. Na nasa Bangkok siya ngayon. Yun, kasama NAOS. Yeah. Sino pa bang nasa Bangkok? Shoutout kay paring Black and Blue, Dax, tsaka Suray. Shoutout nga pala sa inyo, mga Pinoy. Nung pumunta ako sa Bangkok dati, okay naman. Pumunta ako dun ng November. Or December. Medyo matagal-tagal na rin ako pumunta rin. Nung kumain ako dun, maanghang. Yun yung hinabol ko. Nung pumunta kami sa Indonesia, maanghang din. Pag lumabas ka ng Pilipinas, lahat ng pagkain dun maanghang. Punta nga Bicol, maanghang na yun eh. Oo nga, tama. Bicol Express. Pero, shoutout siya pala sa mga taga-Bicolano dyan. Hindi ako marunong mag-Bicolano eh, pero yun na nga. Kasi si Alert papasok na ata, denying that alarm box right now, pero meron pa naman tao nga dito sa may market. And now Alert, solid yung mga entry na Alert kasi mo sabihin. Yung mga flick niya, yung mga pushes niya, it's really on point. And that shock dart, tamang delay lang din talaga. Pero Sierra Pop with that kill onto Rainy, at least wala na silang Hunter's Fury ngayon.
Yeah, pero at least nakakuha din ng kill yung Hunter Spear na yun. Ayan, si Xiao Yun at si Yan Li. At remember, medyo broken by ito. Kita mo naka-bulldog yan sila Yan Li. Pero papasok pa rin siya nang malala si Alert pa makuha sa kanya. And that is the Jet ng Thailand ngayon mga kaibigan versus the Jet ng Taiwan. So mag-iisip lang tayo, Jet ng TH or Jet ng TW. Ganun lang yun. Pero syempre, smartest decision nga pala sa side ni Xiao Yu is wag na rin siya mag-commit. In the first place, hindi naman niya alam kung na sino mga kalaban niya. 4 pa yung makakatapat niya. Yung iba wala pang bawas. So wala siyang no choice dito. Tingnan mo naman, gumagalaw si Xiao Yu. Kahit yung kamay niya nasa ere. Ganyan ka solid, man. Alam mo tawag dyan? Ano yan, man? Tawag doon? Hindi! Magic yun. Magic na lang. Isipin mo si Xiao Yu, pinapakita, di ba? Hawak ba yung keyboard? Hindi. Pero gumagalaw. Oo. Magic talaga. Manis. Alam ko na. Telekinesis. Yun! Telekinesis. Meron siyang telekinesis. Meron siyang telepathy. Pero ito may pag-usapan lang natin dito. Alert for a second time in a row. Going in. Dito lang sa same area as well. Dito lang sa may mid. Taken down 2. Getting that win. Isang napaka-solid talaga. Kailangan mo talaga maging alert. Ito yung Team Solid ngayon, walang Team Liquid pare. Tsaka siyempre, Team Secret, iba yung liga nila eh. So, ito muna yung ating Team Solid ngayon. But once again, Juggernaut, Strat para kay Xiao Yu. Siyempre, siya yung may Vandal last round. 5 suppressed na naman. Diyos ko, grabe naman to, men. Talagang grabe mag-shut up si tropang Yanli ngayon. So, tinatry nila na i-sandwich talaga yung mga players nga ng XERXIA, pero medyo mahirap sa dun sa safer side. They're trying to take down these players off guard. Dun lang sa may heaven, dun lang sa may short. Pero isa lang ang nasa likod, which is si winner nga. Nakapasok na nga ang XERXIA, pero mukhang retake angle ang gustong gawin ng one team ngayon. Ayun ngayon. Mahirap kung mahirap, bro. Tingnan mo, full buy nga. Pero syempre, mag-a-attempt pa rin sila kasi round 10 na to. 2 more rounds until the half. So, si Rolex ang makukuha ng unang pick-off dito kay winner. Siya yung magiging loser ng engagement na yun. Pero si Xiao Yu din, makita ni Alert. At mas alert nga si Alert kasi nakadalawa na siya. Last man standing, si Rainy. Ulan ba na bala dito? Yeah, that's gonna be the biggest question. Also, the fact na 1v5 naman yun. Wala choice si Rainy kung hindi i-push lang yung engagement. And, ganun lang kabilis. From 4-1 down to 5-5. XERXIA slowly and sure bumabawi sila. Well, ito, ikukwentuhan ko lang. Sige. If ever si winner, nakaikot siya doon, tapos napatay niya si Rolex, kumbaga, pwede siyang mag-lockdown dun sa may aimin Tapos, wala silang choice. Kung hindi, talagang masasandwich talaga yung mga players dito ng XERXIA. Then sasabayan ng one team dito sa harapan, dito lang sa may heaven, para mas ma-pincher talaga sila. Pero ang problema is yun nga, meron silang mga barrel, they have the firepower, they have the vandals and everything for them to take down these players. Pero tapos na yun, move on na tayo kasi itong round na to, makikita natin kung for the first time ever, ang XERXIA makakalamang na sa one team. Yun nga kasi for the most of this match, one team nga ang nangunguna. Pero ngayon, nangunguna si Rolex for your first head tap onto Rainy. Head tap na malala. Si LBY din makuha si winner. At ayan, playing like a team. Triple pick kung triple pick si Xiao Wei. Si Yanli naman nakadalawa. At least yan, 1v2 na. Medyo manageable. Just isolated into the 1v1s. At isang 1v1. Suppress ka si Alert. Pero, wrong direction yung tinitignan ni Yanli. Yeah, that's gonna be sobrang hirap nga na position na yun if ever. Na first contact naman first contact, pwede kay Sir Pop, pwede kay Alert, then after nun, trade-off lang. Ganun lang gagawin nila. Kasi wala, harap-likod may kalaban ka. Yun yung pinakamahirap talaga na engagement if ever. And pag-usapan na nga natin, the first time here in this game na nakabawi na ang XERXIA, okay, pwede natin sabihin na first round jitters. Lucky rounds. Ang lakas, grabe. Kasing lakas ng players natin yan. Oo, kasing lakas ng volume natin ngayon. Rinig natin yung replay. Boss, baka naman. Rinig nga, pero yun, time out. Time out for the side of one team. Kasi nga, syempre, lamang na sila. So, nakakuha na ng XERXIA yung talagang groove na kailangan nila. Right after ng 4-1, doon nagsimula lahat. Ano mo? Yeah. Sa loob ng 6 rounds, nakaisa lang ang one team. Literal na napako sila.
5 out of 6 rounds nga. Pero may tatanong ako sa'yo, parang Will. Oy. Di ba meron tayong 9 3 na alam natin lahat. Yung 210 medyo, yan, Sa Pinoy special sa Pinoy. May ibang curse ba sa ibang region na may alam ka ba? Wala, 9-3 lang man. Wala lang. Wala 9-3 na yan. 9-3 years. Special kasi yung mga Pinoy, syempre sa 210 sila. Diba? If ever na 210 sila, GG talaga. May kabahan yung kalaban nila. Kahit, ngayon talaga yun. Pero at least, dun sa mga pinapakita natin dito, for the side of one team man, medyo na-introhan sila eh. Na-intro boys talaga sila eh. Intro boys. Sa replay intro boss. boys. Pero still, I would say it's not luck na ginawa ng One Esports. Yun nga lang, medyo nakuha nila yung playstyle ng Xerxia in the first few rounds. Pero ngayon na mas mabilis yung Xerxia. Yun ang mabilis ka yung first kill dito on to Rainy. Kasi yan, nilalabas sila mabilis. Mas mabilis siyang mamamatay. At ayon si Winner, magiging loser once again. You know what, I have no idea kung talaga literal na isa pumapasok dito para syempre i-bait if ever si tropang Winner makakuha sa mga initial pick-offs. Pero dun sa mga ginagawa nila, wala eh. Parang nagmamodeling na sila eh. Parang sige, patayin nyo kami. 7-5 na lang tayo. Ganun na lang pwede mangyari. And now, Xiaowei, the only man remaining here in this game. One more orb for that Hunter's Sphere. Pero lima ang kalaban mo. But that is alert na nakaharap mo. Pero yun nga, di ba? If ever gonna talk about kung paano ba ginawa ng one team yun, gusto nilang magkaroon ng space si Winner dun sa may wine eh. Pero hindi na nangyari. Nung namatay yung isa, sumunod naman yung pangalawa, tapos biglang iniswingan naman yung Winner. Pero lahat sila nawala, parang bula. Ito yun, no? Medyo weird lang yung timing nun kasi yun nga, si Winner late nag-swing out. Siya, medyo sinacrifice na kayo yung sarili niya. Pero wala eh, si Winner hindi niya makuha yung timing tsaka yung shots niya. So, ayun, 1 by 1 silang napapatumba dito. Ayun, 7-5 nga ang half natin. Para silang nagmo-modeling na isa-isang rumarampa. Oo, totoo. Pero A-ramp pa yun. Oo. Ikaw ba? Pero yeah, we're gonna see later on kung ano ba mangyayari. Papasok mo natin sa panel para pag-usapan ng game na to. Maraming salamat, G10 and Vil. At ayan, mukhang one-sided sa simula ng game but eventually nag-tip yung momentum sa side ng XERXIA. And although it looks like anyone's game, 5-7 ang ating scoreline. Yeah, very important sa run na nakita natin mula dun sa one team, yung ginawa ni Xiaowei, pati na rin ni Xiaoyu. Especially with the clutches mula dun sa in-expect natin, di ba, yung Jet. But of course, from XERXIA, nakita naman natin ang player nagbigay sa kanila ng madaming frags today. Oh, definitely. Alam sa mga entries na gagawa doon ni XE was definitely very effective of him creating space for the team. At not only that, actually getting frags along the way, which made them have the huge advantage talaga sa kanilang pag-take on towards those rounds. And of course naman, denying the possibilities of those retakes from the side ng one team Esports. That's right. And I think si XE nga yung may reputation for that high clutch rate. And he did have, I think, clutch niya yung 4 out of 5 rounds nila sa side ng XERXIA. But again, the one-man army is not enough to stop the stampede that is one team that is one team Esports. But eventually, mukhang bumilis yung playstyle ng XERXIA, and it really changed things up. And again, one team Esports could not get a single round after that. Yeah, yung parang round 6 to 12. Sobrang different story na nakita natin. I think sobrang clear na nawala ni jitters coming from XERXIA. Nawala siguro yung pressure na pumipigil sa kanila maging successful, and sobrang stark difference na nakita natin nun. And parang nakita ko talaga that they're slowly actually trying to download the game slowly. Parang it doesn't really take some time for teams to actually do that against their opposition kasi you just have to understand patterns. There's set of rotation and of course positionings as well. Kung saan ang sentinel o saan ba talaga yung mga support players that could be easy pickups talaga in any given situation if they plan out their executions right. That's right. I think, medyo, again, this is still anyone's game, pero it looks like it's almost about time to throw it off to the second half. Pero again, ano sa tingin nyo ang mangyayari dito sa second half naman? Yeah, I would assume na baka i-match ng one team Esports yung tempo na pinaglaruan. Kasi parang doon sila na thrown off. Whenever na naghahanap na ng bilis itong XERXIA, doon na sila mas nakahanap ng mga wins. And I think in a more slower pace, doon nakakahanap
sumikat na mga pick-offs yung one team, specifically the first half. So they might be, especially on the attackers na sila ngayon, so they might be matching that kind of tempo so that they can at least equalize when it comes to points. Para sa akin, on the contrary, given that I've seen how aggressive Xiaoyu can be in terms of playing for the Jet. He always has that highlights. He always had those multi-kills that has been happening all throughout the first half. And I'm pretty excited to see kung paano nila ma-channel yan sa kanilang attacking side given na sila na ngayon ang dapat mag-dictate ng pace. That's right. Pero, you know, we saw this shift na bumilis talaga yung playstyle ng XERXIA. What do you think they changed up here especially? Kasi sa unang rounds, medyo predictable talaga sila. May round na talaga na na-detect silang lahat sa recon dart and then the KO knife. But now, it's like one team can't even keep up. Maybe actually yung ginawa nila that was round number 6, baka mas ulitin pa nila like bait out resources before they actually go in. Oh, well, we'll see what happens dito sa second half natin. Kaya ibalik natin kay Vil and G10. Paano kung babalik namin sa'yo, Reby? Oo, may magagawa ka ba? Wala. Diba? Wala. Joke lang. Pero nga maraming salamat nga pala sa ating panel, sa mga nagagandahan at nagagwapuhang Mr. Kaisam. Kay Miss Reby. And kay Miss Valerie. Ling. Kay Valerie pala. Tsaka kay Marilyn. Ayan. Ling, hindi ako nagsabi nun ha. Hindi ako nagsabi. Pinigilan ko yung sarili ko ha, pero pas ako dyan. Pero at least, kitang-kita naman natin ngayon yung crowd nga ng mga... Uy, si Black and Blue yun, no? Si Black and Blue Si Black and Blue yun, no? Pinoy yun, no? Shoutout dyan! O, di ba? Kitang-kita natin si Black and Blue na nagsasalita pa. Yung likod niya! Yun, si Dax yun, no? Si Dax na yan! Panis! May Pinoy doon, di ba? May Pinoy din dito. Oo, maramang Pilipinas tayo, di ba? Shoutout nga pala sa mga Pinoy na nasa abroad, mga OFW dyan. Sana okay lang kayo. Kayod lang, men, hanggat kaya. Uy, OFW NAOS ngayon, no? Yeah. Technically. Basta yun nga, di ba? I mean, tandaan nyo, kayod lang tayo hanggat kaya. Kasi, pag hindi tayo kumayod, baka maghisi tayo sa dulo. Hala, naging real na yung ating broadcast, mga kaibigan. Si Vil, nagla-life advice na. Pag pag nag-life advice na ako, wala, matanda na talaga ako. Doon talaga makikita yun. Kasi yung mga players nga ng one team, kailangan nilang manalo dito sa round na to for them to equalize everything. And for the side of XERXIA, malay mo, yung tempo na pinakita nila sa first half, ituloy-tuloy na dito sa pangalawa. Siyempre, kasi momentum-based din naman ang team na XERXIA na to. No? A lot of their games sa VCT Thailand have been super momentum heavy. Yun nga, sobrang dominating nila in their seasons. I think flawless ata sila hindi sila flawless. One team yung flawless sa kanilang VCT stage split 2, pero yung XERXIA, I think 2 beses ang ata sila na natalo. Yung sa upper semis pa. Yeah. Pero ngayon, this is going to be the group stage pa lang, round robin pa rin. Pero pistol round nga, medyo low na si Xiaoyu, medyo low din si Xiaowei at nawala na nga si Xiaowei. Alert spamming through the smoke, effective pa rin yan. At least, di ba, yung mga players nga ng XERXIA, despite of them na medyo low na rin talaga dun sa first few seconds of the game, talagang nagkaroon sila ng problema doon, pero at least siyempre talaga nakakuha ng first blood and through that smoke, that is alert will actually take one down. And XERXIA with a defense already, literal na sinagasaan na lang nila itong mga players nga ng one team. Actually, sa nakita natin ngayon, lamang ang one team dun eh. Kasi nga, si Xiaoyu, yes, low on HP siya, pero yung kalaban naman niya, yung iba, talagang mababa na rin. So talagang makikita mo na lamang talaga ang one team doon. Pero nung nakakuha nga ng initial pick-off ang XERXIA, tapos po mga lawa pa, okay, dire-diretso natin, ipasok na natin to. So ganun lang nila kadali nakuha itong retake nga dito sa A. And ang problema lang talaga nila is wala silang sustain. So kung ano bang damage nila, kailangan nilang gamitin yan. Kailangan nilang talagang i-live up yan sa buong rounds nga, sa buong games nga. And for the players of XERXIA, dun sa round sana na kailangan ipanalo ng 1, sila pa nakakuha nun. Yun nga, pero medyo nakapractice na kasi yung XERXIA na spamming through smoke kasi kanina naka-off yung monitor nila, the first 2 rounds. Pero ngayon, the first pistol rounds na mapupunta naman sa kanila. So, can they leverage this into a 9-5? Siyempre, naka-guardian si Sirap, one-tap din yan sa mukha. Pero eto, nakadalawang Spectre, isang Stinger naman. Pero si Alert will be still on light that bulldog. Sila. So, medyo light. Yeah, light buy lang. I mean, hindi naman light buy. Talagang full buy. Finol buy talaga naman talaga nila. Full buy for bonus. Yeah. For them to, syempre, talaga magkaroon talaga ng advantage ito nga
sa second half of the game for them to defend themselves sa pagpasok nga ng mga players dito ng one team. And to the fact na si Yanli, sobrang galing niya na makakuha ng knives. Literal na lahat talaga, kitang-kita. Pero maganda yung position nila with the 2K nga na pinapakita nila. Dalawa yung nakatingin ngayon, but the players of XERXIA delikado kasi papasok na rin talaga ang one team ngayon. Sirapop nakakuha ng guard, taking down everything, taking down and getting all these one-taps nga na kailangan nila. But Xiaoyu, yung guardian niya, ito na. hawak na. Ayun, naka one tap si paring Sirapop ng 3 beses. Makakaganon rin ba ang kailangan ni Xiaoyu kasi 3 ang magpa-flood in sa kanila sa likod ng site ito. At ayan, nauna na si Alert the Bulldog. Mas powerful yan kesa sa ating Guardian, mga kaibigan. Syempre, 3-round burst yan kung naka-zoom in. Pero ayun, automatic pa rin kung hindi. Good eco. Good eco pa rin. Good eco nga sa ginawa nga ng mga players ng one team dito. Take it down 2. And dun nga sa ginawa ni Sirapop. Talagang at least ubos na ubos na lahat nung nakita niya. Taking down everyone na nakita nga dito sa may boathouse. Siya nagawa doon, man. Grabe yung mga one-taps talaga. And dun sa pag-swing nga ni Killjoy doon, biglang nag-flick papunta sa ulo niya. Check PC, kumbaga. But, dito naman ngayon sa... Baka may word X dyan. Dito naman ngayon sa one team aiming for that 6-9. Nice. Nice kung nice, pero mas nice ang assault ng one dito kasi yun nga, papunta sila ng A, may Killjoy sila na naka-guard sa kanilang B, pero kita mo mas methodical ngayon ang playstyle, ang tempo ng one team kasi nga meron silang baril, ayaw nilang i-give up si Rainy ang unang contact na yun, makukuha niya si Alert, medyo naging impatient ang XERXIA doon at mag-give up nila ang kanilang duelist dyan. So, ibig sabihin nun, one team, they have so much space dito sa mid, pwede silang mag-decide kung dadaan sila ng B or A. Actually, kay Alert, high risk, high reward yung ginawa nga niya. Talagang nag-push agad siya for him to get some early pickoffs nga, kumbaga. Pero, it's just at buto na lang talaga naunahan siya ng one team. Pero si Winner, mukhang meron atang line up. Ito na, di ba? Nag-YouTube yan, sige, Edley. Pero tignan natin kung talaga makakuha ba siya ng isa. Parang tamang reposition lang and para ma-displace yung mga kalaban niya. Pero grabe itong pinapakita ng one team talaga. No? Talagang sama-sama lang sila. If ever na makapitas tayo, at least may trade. If ever mapitas tayo, at least may trade-off ngayon. Xiaoyu going in already, pero Rolex with a judgment. Delikado dito. Kailangan mo na mapatay si Rolex nga. Pero eto na, bumoga na! Pero good flash na ginawa ni Yanli nga. Tamang pop flash lang to deny that judge user dun sa may gilid nga ng B-main. But that is Winner. Waiting patiently. Wala siyang idea kung nandiyan ba si LBY. Pero nakita na flash. Nakita niya. Pero kaliwat kanan yan, men. Napakadelikado niyan. And now Rainy. Pinapaulo na bali mga kalaban niya. Xiaowei, low on HP. LBY and XZ. Delikado sila. 2v4 na dito sa ating B-site. One team. Sobrang deep ng position sila. XERXIA, ayan po na. There's the Omen coming in very quickly. Si XC, kaya ba niyang iparanoia to? Si LBY actually gonna get the kill on to Xiaowei. Pero si XC tsaka si LBY, they are going to fall. Si Xiaoyu tsaka Rainy lang ang matatapatan nila. Yeah, better guns ng talagang meron dito ang one team. Pero ito for that kind of flash nga na ginawa ni Yanli, at least in-anticipate niya na meron talagang tao dun sa may kaliwa. Pero doon naman sa pag-push nga ni Xiaoyu, doon sa pag-dash nga ni Xiaoyu, nag-smoke naman siya doon lang sa may switch. At least nasilip niya na meron talagang tao doon lang sa may Gedli. Tsaka medyo mahirap na naman talaga pumasok kasi nga may nanoswarm doon para hindi lang mapasok ng mga players ng XERXIA yung place na yon. And ng one team pala rather. But at least yung pinapakita ngayon ng one team, medyo slowly and surely na nakakabawi na rin sila kahit kakaunti. But for XERXIA, tulad nga sinabi ni Wolf kanina, yung tempo talaga ang kailangan nilang i-keep ngayon sa game na to. At ayun nga, tempo play is going to be the way para sa XERXIA. Ayun, off sa mid. Si Alert, anong makukuha niya dito? Is it going to be the red alert or the green alert dito, mga kaibigan? Pero 6-9 nga ang ating round score so far. 1 Esports, 3 rounds to catch up. 3 rounds to catch up indeed. But for one team, at least talagang kung napapansin mo, sa buong game sa pinapakita nila dito nga sa attacking sila, play for picks muna. Yeah. Sa ganitong klase, talagang
contact play ang pinapakita nila. Tahimik lang sila, nakapasok nga sila, nasa market na pala sila. And now, Xiaoyu is inside already, pero hindi pa makapasok iba kasi nga merong nanoswarm dyan. But Rolex with a sheriff on hand. Medyo delikado to if ever talaga mumantap ka. Pero sama-sama sila. Dito lang sa may speedway ngayon. Xiaoyu, dalawang tao sa likod. And now, Shira Pop will actually catch one down. With an Odin on hand. Delikado to, but buti nila si Xiaoyu. Nakaisa na rin talaga. 3v3, 25 seconds in. Hawak nila yung spike. Hindi pala kasi nakadrop nyo. Pero okay lang yan. Makukuha naman yan ni Rainy nga. Ayun. Retake na. Retake situation ngayon, sir. Siya lahat sila ay manggagaling ng ating CT spawn. Pero kaya pa nila, oh yun, si Winner na nga nakuha kay Alert. Good pick off yan, pero will he be able to get another one? No, XZ gets the trade 1-for-1 ayun. Pero nagiging tense na yun mga kaibigan. Both members of one team holding very, very staunchly dito. Si Xiao Wei though mag-get flash. Ayun, get flash, get killed. Rainy though trades it out 1v1 with the great one. And the great one is going to be Rainy. Naka 3K nga. Rainy! Talagang binabawi talaga niya yung mishap niya na ginawa nga sa may heaven. And Rainy with a 3K, at least na-force out nila na i-1v1 nga ng XERXIA itong one team. At yun naman pinaka-importante ba? Good eco talaga. Si Sira Pop with that Odin on hand, ilan nakakuha na? Dalawa na rin talaga. At least, yung mga initial pick-offs, sobrang importante yan. Kung hindi man lang kayo nanalo doon sa laban, at least yung ekonomiya na lang talaga, yung sirain nyo, yung basagin nyo, at yun na lang yung nasa isip nila. Well, close naman yung game eh. Sino ba yung lamang? Si XERXIA pa rin. Ang ginagawa lang ng one team dito ay try to equalize everything na meron sila. And with this manner, for the side of XERXIA again, it's just this one tap sa talaga ang kailangan nila for Alert. At least 2 orbs pa para sa Blade Storm niya. Pero ang tanong ko talaga, makukuha ba? But for one team, kahit ito yung respeto na meron sila. Na kahit mabagal, na kahit alam nila na naka-eco na yung kalaban nila, slow pa rin sila mag-push. Pero bait and switch, delikado to. Yun nga, delikado na nga na sense nila na medyo may plano ang XERXIA. At kung babasinin mo naman, pre, syempre yung XERXIA, kung titingnan natin sa stats, mas lower talaga yung defensive side nila on Ascent. Yeah. That's just because, you know, Ascent, hindi naman talaga nila mapa yan. Mamaya pa yung mapa nila. But one team, syempre, they want to take advantage of that as much as they can. So, they're switching up the momentum, they're switching up the sights as much as they can, especially pag alam nila na walang baril, walang masyadong kaya ang XERXIA ngayon. Naka-sheriffs nga. So, kailangan talaga nila mag-rely sa aim. Except for Alert, who's got, you know, a classic. Pwede naman siyang mag-dash in right click. Pero si Rolex, mag-wide swing at makuha nga ng isa. Xiaoyu. Good pick off, pero nakadalawa rin siya before Xiaoyu gets him. There's a Hunter Spear out to Xiaoyu. Will he be able to get away? Yes, he will. Makakatakas din siya. Pero si Winner ang hindi papatakasin si Sira Pop. Actually, ang ganda ng initial na flash nga na ginawa ni Yanli dito. Pero wala silang ka-idea sa Rolex. Medyo malayo na pala. Naka-2K pa siya. Puna ito a 2v3 right now. Lamang XERXIA in terms of head count. 13 seconds in. They have enough time for them to plant that spike. Pero Xiaoyu will catch one. Rainy doon sa likod na isa. Pero alert! Diyos ko! Alert! Alert! Grabe naman yung flick na yun sa likod! Diyos ko! Kung may reference ako mabibigay dyan, sir, yun yung inhuman reactions. Kasi yun na yun! Nakita niya sa likod, yung 180 talaga, tapos headshot pa! Gaano ba kabilis yung sensitivity ng Alert? Ito 3 beses ko na siya nakikita nga with the flex na pinapakita niya. Lalong-lalo na dun sa mid nga nung mga early rounds. Pero right now, harap, biglang flick sa likod na ganon na parang wala lang nangyari. Tapos balik sa harap. Balik sa harap. Partida, pumalakpak pa yun pagkatapos, men. Pumalakpak pa yun sa kalagitnaan. Habang bumiblik siya. Gumanon pa siya! Partida pa yun! Diyos ko, grabe naman sa Alert. Alert na memory talaga. But now, Xiaoyu. The Blazer mo on hand. Let's see if ever may ba siya mag-pick off. Dito lang sa may double up craft. May ba siya mag-pick off. Doon lang sa may heavens above. Pero let's see. Yun na ngayon gagawin nila. Alam na meron. Ayun na nga! Yun na nga yung sinasabi natin mga kimi, mga isa baba. Pero yun nga, pagbabaan niya, LB1 na sa harapan mo na. Pero nice flash already. Pero there is the nade for them to stop the possible push na pwede gawin ngayon ng one team. Muna ito ang 3v2. Lamang pa rin ang XERXIA nga in terms of everything. But Sira Pop will catch one. Rainy, low on HP. The only man remaining will fall down to the hands of Alert. At ayan, 7-11 na ang score ng one team versus XERXIA. Looks like XERXIA kahit hindi nila talaga map to sa VCT split nila.
pinapangunahan nila ang one team dito. And to think na one team sa kanilang region, no, 83% win rate ang Ascent. Yeah. And yun nga, di ba? NAOS 100%. 100% win rate yan, men. Tandaan mo yan. Pero, ayun na nga, isa nakikita natin, dito kay isa players nga ng one team, dun pa lang sa position ni Xiao Yu, talagang alam natin yung nasa isip niya. Jet main, by the way. Alam na. Di pa tayo naglalaro. Laro nga tayo minsan. Pero ayun nga, at least nakapit siya ng isa, pero yung reaction ng ginawa nila LBY parang sobrang perfect madali nilang na-counter yung pwede sanang i-execute ng mga players ng one team ngayon. And right now, they have everything. They have the money, they have the ultimates as well, they have the lockdown para makapasok, they have itong null command para makapasok din, and Xiaowei pwedeng pang NT for them to pick off one or probably yung pang post plant nga, pero madali ito counter. Why? Si LBY meron din siyang null command ngayon. Yun nga, ultimate economy medyo the same for these two teams. Pero yung difference lang kasi, it is do or die para sa one team ngayon. Kung matalo sila dito, broken na yung economy nila for the next round. Halos wala na silang chance unless sobrang ma-out-aim nila yung XERXIA in the next round. Kasi ayun nga, makuha siya ng isang suppress on Rolex. Si Rolex naman very smart, hindi siya mag-aggress kaagad-agad. Pero ayun, sa Heaven nga, magaling yung XERXIA sa Xiaowei. He finds alert in the mid. At ayun, good pick-off. Good pick-off indeed. And now Rolex, ito na yung talagang retake na kailangan nila. Masisira ba yung lockdown? Pero talagang sirang-sira talaga. But meanwhile, from up top, that is LBY with a 2K right now. Pero tamang surprise lang, wala makikita dito kahit isa. Punta kita on 3v2. Lamang ang XERXIA in terms of headcount. Pero Rolex, magkasili niya. Raven sa likod niya. 2v2 na to. Men, mahirap to. Paano nila gagawin to? Xiaowei mag-isa. Wala siyang Hunter's Fear dito. Pero meron siya recon pa rin lang syempre for to get that information. But LBY, hinold lang yung position niya. Alam niya kung nasan siya. Ang kailangan lang niya gawin, syempre, one tap lang ang gusto niya. Ladies and gentlemen, XERXIA is a match point already sa mapa pinili nga ng kalaban nila. Big commendations kay LBY nga. Ito yung import nila from VCT Japan, no? Tapos ngayon siya yung yung shot caller, pero siya din yung fragger nila. Nakilang 4K na siya sa isang match na to. Yeah. Talagang yung performance-wise talaga, kitang-kita natin na XERXIA talaga ang galit na galit dito. Well, kilala natin yung team ng XERXIA back then. Nakapunta na yan sa iba't ibang major tournaments nga ng VCT nung sila pa nila Foxy, nung sila Patifan. Pero right now, yung name ng XERXIA, kahit nag-iba na sila ng team members ngayon, kitang-kita pa rin natin na alive and kicking pa rin sila sa mga ganitong kasing tournaments. So yung tanong ko sa'yo, paring Vil, are they living up to the XERXIA name? Yeah. Talagang 100%. 100% talaga. Pero makikita natin kung G pa sila papuntang Pacific nga. Pero syempre, ang mahirap dyan, kalaban nila yung NAOS. Kaya goodbye sa dream nila. Syempre, NAOSers tayo ngayon. Ngayon ang oras, mga kaibigan. Pero mamaya yung oras ng NAOS. So later is the time. Pwede ba ngayon? But alert. Gusto po, mahirap to ha. Magkikita muna, pero syempre yung R-drone muna, pero magkikita pa sila mukhang hindi na. At least meron siyang dash dito for him to get away dun sa mga iniisip ngayon ng mga kalaban niya. Alert, repossession. Dito lang sa may likod, at least alam nila kung nasan ba si Alert ngayon. Pero ang tanong kung tatama ba siya. Sinapap, catching one, Blaze Storm, nilabas, may pick off ba siya, pero kailangan mo lumabas kasi nga may lockdown siya. Pero natamaan ba siya? Mukhang hindi ata. And now winner, dito lang sa may lugs. Oh no, mukhang makukuha ata ng one team tong game na to. If ever, hindi po pumasok ang XERXIA ngayon. Kakaplat pa lang ng spike, and XERXIA being very, very slow dito sa kanilang retake. No, they don't want to risk anything in a bad take. So, ayun, two sides sila, pero si Winner makikita nga niya, si Rolex mapipick off, at LBY will be able to trade it out. Yes, he will. One tap yan, pero si Yanli nakuha din si Alert. Yanli with a 2K. And mamamash niya si LBY dito. Last man standing, nasa likod si Rainy. Pauulan na ng bullet galing sa likod. Si Yanli ang haharap, at mahaharapan nga niya. It's Rainy who takes the headshot on LBY. Really good trade-off na pinapakita nila, di ba? Pero simulan muna natin din nga sa ginawa nila Alert ngayon. At least for one team, in-anticipate nila na nandun nga si Alert, R-drone muna, tapos nakabantay yung paranoia ni Rainy. Gusto sana nila nahabulin nga si Alert dito. Nung nakita siya nung R-drone, paranoia agad dun lang sa may beamin para talagang hindi na siya maka-pick off ng isa. Pero dun sa repossession niya, all the way from both house, wala na talaga siyang nagawa. Dire-diretso sila pumasok dito, forcing out the Blazer as well. Ilan yung nawala
atake, alert. Number 1, Blade Storm. Number 2, Operator. Talagang ubos pero talaga ang pinapakita nila ngayon. May isa pa siya. May isa pa yung Operator. Dinrap siya ng kakampi niya. Yun pala. Kaya pala, nang hini. Uy, pre, pengen naman. Drop man. Paldo no? Paldong. Parang si Taylor, paldo Ay, mas paldo si Winner! Yun na nga, nagkapalduhan nga sila nung lumabas si LBY. Kitang-kita ka na, picture ni Winner diba? Liga dito pare, 2x2. Pang-post lang sa passport mo, men. Pang-passport mo. Pero yung passport nila is stamped and ready dito sa B side. Yeah. Ayun, may visa na nga sila papasok pero yung ating ano ba yan? Import agents. Ayun si Alert nga. Yung ahente nasa likod ng desk. Ayun, makikita yung isa. Matidinay entry. Matidinay uli from Sirapha. Pero nakatukay naman. Rainy and Xiaowei taking the way. 2 versus 3 ngayon. Retake mahirap para sa XERXIA. It's all about how to use your utilities para syempre mamatay si Alert and yung ibang players din pa na ginagawa nga ng XERXIA. But in terms of utility, at least medyo talaga si Rolex, wala talaga siya mababato. Tamang aim duel lang talaga ang kailangan niya. Pero si Xiaowei, magkakaroon naman siya ng recon in just a few seconds. And maganda na posisyon ngayon ng one team. Ito ang tinatawag na triangle defense. Mahirap na tibagin to. Sa totoo lang, ang 2v3, ang 1v3, pag kumpleto na ang triangle defense nga ng isang attacking side, napakahirap na talaga tibagin yon. Kaliwat kanan, harap, likod, may kalaban ka. If ever mapatay yung isa, trade-off, forcing ito a 2v1. Paano, medyo mahirap lang din talaga, pero wala ka no choice, kundi taas lang yung kamay mo, mag-alt-tab, tapos kumain ng... Ano ba? Patay. Yes. Masarap yun Masarap yun. Hindi lang nga marunong si Gordon Ramsay gumawa. Ay, hindi. Mali ka dyan. Ano? Masarap ang mango sticky rice. Uy! Favorite fruit ka pa ng alam mango. mo ba dati, dapat ko yan, i-business ko yan. Uy, sus. Legit. Pero... Tingnan naman. VCT. VCT mo kasi mahirap gano'n di ba? Sticker na lang. Pwede. Ayan. Kung kailangan na stickers guys, PM nyo lang ako. Shoutout sa sticker business si Bill. Ayun. Shoutout nga pala kay May, nanonood yan. Nanonood siya ngayon Hello daw, sabi. Hello, May. Shoutout din sa fiancé ko, Leslie, nanonood yan. Ayun. Tarlac yung ano niya guys, yung... Dinox bigla! Open invite sa kasal ni G10 guys. Punta lang kayo. Samba. Sabihin mo na. Pero except yung date. Tama. Punta kayo, pero wala kami doon. Punta kayo guys dun sa kasal ni G10. Open invite. Kung gusto nyo pumasok doon, bahala kayo. Kung sino nag-invite sa inyo, si Bill. Pero hindi nyo alam yung date. Totoo. Diba? Yun ang importante doon, men. Next year pa. Baka kailangan din ng pare. Ako na lang. Sige. Pare naman kita Sige, anak. Dami mo naman anak, pre. Si Wendell nga yung una mo, yung panganay mo di ba? Tawag niyo sa akin, Jari. Pero at least, yung mga players nga ng one team dito, pakiramdaman lang sila ang XERXIA. Once na makuha ng one team kanila, yung tempo na kailangan nila, delikado na. Pero that is a dash all the way from up top. That is Jenny. Pero alam pa ni Alert, nasa taas mo yung kalaban niya. Pero Xiaoyu, talagang yung ability, talagang ginagamitan niya. Wala silang magawa. Wala talaga magawa si Rolex now. Ganda pa naman ng knife niya. Sword niya, katana, hindi nga knife. Pero yung Mage Punk Sheriff ngayon, ang he tried, pero si Xiaoyu mas ready sa angle. He already had the crosshair nasa kung saan lilitaw si Rolex. At ayun, magiging Timex na lang siya. Rolex daw yan. Pag may Rolex ka, kumbaga parang angat ka sa lipunan Alam mo ba si Mr. Kaisam Ives no Pueto, 5 ang Rolex yan. Pag pumunta ka sa kwarto ni Mr. Wolf, pagkabukas mo, meron yan poster ng Rolex. Tapos pagbukas mo ng drawer niya, puro Rolex yung nandyan. Tingnan naman, kahit isa. Mayaman niya si Wolf di ba? Saka nakakitang Wolf na mahirap. Walang ganun, men. Wolf lang Saan ka ba nakitang Wolf sa Pilipinas? Siya lang, di ba? Tsaka yung sino ba yung wolf na isa? Yung sa Twilight. Si Jacob, pre. Ayun, si Jacob. Jacob the Ruler. Mali yata. Si Jacob the Ruler, bagong artist yun, man. Bago yan, man. Tropa ni Jason yun Shoutout nga pala kay Mr. Jason Roberto ng Riot Games. Yan. Shoutout nga pala sa'yo, brother. Yan. Nakakalaro yan minsan pero minsan lang. Pero at least time out muna sa side nga ng Team XERXIA. Ano yung mga nagiging problema nila? Talaga nakukuha na ng one team yung tempo na kailangan nila. Yung mga pick-offs, sila yung nananalo ngayon. Yung mga positioning, yun yung malaking problema na kailangan nilang ayusin ngayon. Kasi yung when XERXIA started,
putting the pedal to the metal. Talagang nag-a-aggress na sila ng mabilisan. Medyo nataranta yung one team. Pero ngayon na namamatch ng one team, yung XERXIA naman hindi nila alam kung paano i-reconcile yung dalawang places. Kasi kung pareho silang mabilis na magbubungguan, game of chicken na lang yan. Sino yung kakambyo muna? Oo. Yan, basta pagkamyo si Mr. Wolf yan. Totoo. Oo, yan. Talagang isipin mo, from first game, bigla mong lalagay isa sa East. Diyos ko po, sira talaga gearbox mo yan. Pero, yung gagawin nga ngayon ng mga players ng one team, itong timeout na ginawa ng XERXIA, let's see if ever mako-convert ba to as a win. That's gonna be the biggest question of them all. So itong buy round nila, if ever matalo sila dito, wala tayong choice kung hindi mag-overtime tayo sa first game, sa first map ng Ascension. Napakainit. First game pa lang, di ba? So kailangan nila ipanalo to. Okay, they have that Hunter's Fury, they have that Null Command, they have the From the Shadows dito kay XZ. From the Shadows, for the information, pwede nang gawin yan. Sa Hunter's Fury, dun sa initial pick, dun sa initial push na gagawin nila, pwede lang gamitin yan. Pero in terms naman of positioning and lalong-lalo na sa utility play, napakahirap pumasok sa A. Big commitment sa Odin si Rapa. Utils, all of the utils coming in already. Ayun, mabilisan na ang entry ng one. At ayun, nakapasok na nga si Xiaoyu. He's in the smoke. Pero naparanoia, nakadalawa. There's a Hunter's Fury. Sinong makukuha? Sinong mapipitas? Wala pa. As it is a very ambitious ult. Pero ayan si Rolex nasa helm. Mapupunta! Matutuluyan sa impyerno. That's the first pick off para sa one. Si Xiaoyu gets it and winner with an off shot. Hinintayan si XZ na umalis ng site. Good pick off from the exiting player. Actually, sobrang ganda ng positioning na ginawa nga dito ng XERXIA, di ba? Isipin mo, napakadaming utils dun sa may Jenny. Pero ang problema niya, si Winner, handang-handa lang siya sa mga pwedeng ipumasok nga sa buhay niya. Muna ito, 2v4 right now. LBY with the Null Command, hindi pa na ginagamit. Kanina pa natin na sinasabi, pero there's still nowhere to be found. 1v3 right now. LBY will catch one, pero buhay pa naman yung dalawa nga. Pero one down to the head lang, kailangan lang ni Winner para mapatay ka. Pero in terms naman sa utility play na ginawa nga nila, di ba? Nung pagpasok ng one team dito, ang ginawa lang ni XZ, syempre paranoia, tapos biglang nag-pop ng utility si Rolex ngayon para masira nga yung mga tao, and syempre mag-display sila dun lang sa may Jerry. Tapos sinabayan pa ni Sierra Pop with the Hunter's Fury to take these players off guard. Pero ang problema, wala siyang napatay kahit isa. Totoo. Pero si Winner, may nakadalawa siya on that off. Tsaka he'll be bringing it to the next round. Napakaganda naman ng attacking side off niya. Hindi talaga in-expect ng XERXIA. So, with that being said, naka-Odin na rin si Winner. Binigay niya yung off kay Rainy. At ayun, sabi niya, mag-Odin kayo. Ako naman ngayon. Si Rainy, siya yun naman yung hinahabol. At ayun, the smoke will pop. Alert. Diyos ko, hirap na to, men. Tatlo na yan. There's a bomb dash already. Pero nga na problema, napakadami sa harapan mo. And there's a 1-2-3 right now. 4v3. Pero si LBY, nagamit ba na yung ultimate niya? Parang hindi. Di ata. Yun lang. Pero may ultimate pa naman si XZ. Kaya mo pa siyang mag-front the shadows. Ang ganda nito, men. Good angle to. Diyos ko pa, hindi tumama! Oh my God! Sa'yo na pero hindi mo pa rin pinatama. My God, XZ. Binigay na sa'yo yun eh. Diyos ko, naging XD ka na naman kasi pati ako natawa. Alam ako natatawa sa'yo, paring Vil, kasi XD na tayo kay XZ. Ay, nako! Nako, pre, yung op niya, hindi man lang nakakuha ng isa so far. Sayang yun, ha? Hindi natin nakita yung value ng anong operator na hawak ngayon ni XD. I mean, okay. At least, Yanli, with an ultimate right now, pwede na gamitin na. Ginamit na nga niya. Para easy lang din talaga yung pag-entry nila. Pero Rolex. However, dito lang sa may botas, wala siyang choice, men. Hindi siya makakamamba out dito. 5 seconds. Wala. Delikado to. Pero yun nga problema, makikita na siya. So yung mga players nga ng one team, handang-handa sila sa mga pick-off nga na pwede nilang gawin ngayon. Hunter's Fury, walang nakita kahit isa. 2v4, mahirap to. I think we're going to overtime. It looks like it kasi wala nga si Ray dito, pero meron naman tayong Ray. Half lang ng Raykers ang nandito mga kaibigan. Pero si Sierra Pop, mga curse ng bala. The wall bang through the corner. At ayun si Winner nga makakuha ng headshot. Last round of regular play dito. Overtime nga. First game pa lang. Oh man, Raykers! Kung wala si Ray, andito si Ray.
Yan, ito na yung sumpa talaga ni Ray. Hindi ikaw yun, ha? Hindi ikaw yun. Kasi meron kasi yung bagong tropa dito sa loob ng munti. Na si Ray nga. Siya yung warden namin dito eh. So, Umasenso na si Wendell Yun nga eh. Actually, ang ganda ang ganda yeah, that's true. Na-promote na siya eh. Sabi niya, FD floor director. Matindi, man. Nag-ascension sa sarili. Man, may director na siya sa sa Proud pangalan ka ba sa niya. anak mo? Oh, syempre, proud ako dyan. Pero ang problema nga nila, di ba? Talagang, ang inaantay natin is yung mga push nga na pwedeng gawin ni LBY with that null command. Pero wala, hindi naman nila nagamit yun. Okay, sana yung ginawa niya with a pop flash and swing nila LBY and friends doon lang sa may spawn nila. Pero handang-handa na eh. Si Alert hinabol talaga. Pero dito sa round na to, si Xiaoyu mapipick off ba? Yun yung tanong natin. Pero 5 rounds in a row yung ginawa ng one team para makapunta dito sa overtime na to. And syempre, hindi sila magpapahuli sa momentum. At ayun, yung momentum though is going into the attacker side. Yung Sersha na uuna, sila ang nakaposition dito sa mid. No contest from Xiaoyu. Pero naghihintay siya na pumasok sila sa market kasi andun rin si paring Yan Li. At sino ang unang pipitik dito? Oo nga, si Tropa yan, si Yan Li. Pero at least, meron pa tayo sa mid, yes, meron nga, which is si Xiaoyu. So, at least first contact sa kanya or first contact naman dito kay Yan Li, then biglang trade-off naman yung pwede nilang gawin ngayon. Actually, pwede pa sumilip with an updraft pero at least, andun sila sa safer side na mag-aantay na sila ng sound cues or probably yung mga push nga na gagawin nila, which is gagawin nila ngayon. Alert, dire-diretso. Pero yung kalantara sa off-angle na meron ngayon si Xiaowei, but alert right now, taking one down. Pero yung mga at least repossession sa side ngayon ng one team. Good repo, pero si Xiaoyu nakuha through the smoke. At ayun si Rainy din, makikita ni Rolex through the smoke once again. Si Sirap Hub din. Gets that wallbang kay Yanli. Si winner na lang natitira. Pero yun lang malaking problema ngayon sa one team. Dire-diretso sila, tumakbo sila, wala silang idea na si Rolex nandun pa. Nag-aantay lang din talaga. And now winner. With a 1v3 situation right now, that is going to be really hard for him kasi kompleto na ang triangle defense ng mga kalaban nila. The clock is ticking already. With a peek, with a swing, not gonna catch anyone. Alert, low on HP, pwede siyang magiging ally dito. At least, yun na nga. Okay na yung kill na ginawa ni Winner. Pero with that kill, Poseidon's been compromised already. For XERXIA, one more point for that win. The last 6 rounds mga kaibigan, puro attackers ang nanalo this time ang XERXIA. At least sila ang bumalik to form. Pero with that being said, mag-attacker na naman ang ating paring mga one team. Kaya ba nilang bumalik to another overtime? Kabaan nila, men. Siyempre. 30-32, gano'n. Sulitin natin. Wag. Dami pa tayo gagawin bukas, men. Totoo. Medyo GG talaga. But at least, dito ngayon sa XERXIA, mga kaibigan, paano nila gagawin to? Kung makakabawi ba sila o hindi pa? Kanina, yung mga positioning na ginagawa ng XERXIA, actually, one team literal na nahahampas sila sa ulo. May wala silang nagagawa eh. But for one team naman, ito yung pinakakailangan nila. Gustong-gusto nila na makakuha nga ng mga pick-offs to the fact na talagang minsan medyo nag-overextend sila. Tulad ng ginagawa nga ni Rainy kahit konti, at least shrouded step naman siya palabas ngayon. And with this push na gagawin nila, dito lang sa may short, pero ang problema lang nila is may alarm bot sa harapan nila. So, once mag-pop na yan, at yun na nga, mangyayari na nga, ito na yung reaction na gagawin nila. XD! Take one down, at least patay na si Xiaoyu. At mamamatay na si Yanli! Nice one! Si Rolex din maunang isa, so that's 3-0. Xiaowei tsaka si Renny na lang. Si Xiaowei na lang. At ayun, nakakuha pa siya. 1v4 situation na para kay paring Sova. At ayun, he's making the most of it. Nakadalawa na. Can he get the ace para mapunta tayo sa overtime? Uli, hindi! Yung clone niya ang makukuha sa kanya. Ang nagpapanalo doon yung alarm bot. Yun yan. Napakagandang alarm bot nga na nilagay ngayon ng mga players nga ng XERXIA doon lang sa may short na once na mag-pop yun, reaction agad ang gagawin dito ng mga players nga ng XERXIA. Na si number 1, si XD, di ba? Taking one down, which is si Xiaoyu nga. Tapos, meron pang sumunod na isa. So, with that kind na medyo naging impatient tayo, dun yung pagsisimula ng pagka-crumble natin. And congratulations nga pala sa XERXIA. Nagsimula tayo sa 4-1 score in favor of one team. Pero hanggang dulo pala, Thailand pa rin ang mananalo, home court advantage. For game 1 pa lang yan. Pero syempre, titignan natin the respect na bibigay sa one team. Kasi, kita mo, 5 rounds in a row para makabalik sila to that overtime point. Sobrang dami din nilang highlight plays dito. And, you know,
a lot of people expected na yung one team hindi sila masyadong challenge dito para kay paring XERXIA, pero yun, they proved themselves to be a very good competitor, no? So kahit natalo sila sa overtime, napunta pa rin sa overtime ang ating laro, and sabi na natin Ascent is one of their better maps, but you know, it's still XERXIA, a higher power rating team na nalagay nila in overtime 5 rounds in a row, man. Yeah, isipin mo lahat ng mga taong naglalaro dyan, nagbangka, nag-aeroplano, pero ang XERXIA, nagtuktok sila papunta dyan. Hindi na bus. Oo, nag-ano sila dyan, men, nag-bus. Nag-bus ulit. Oo, nag-bus, nag-coaster sila papunta nga dyan. And kitang-kita natin ngayon na XERXIA nga, despite of them na nag-crumble nga sila dun sa second half ng ating series, I really thought na talagang dire-diretsohin na yun. Ano score ganyan? Siguro 12-7? 12-7. Yeah, 12-7 na score with a comeback nga na ginawa ng one team. Pero right after that, dun sa 1 minute na napag-usapan nila, paano natin gagawin yung attacking natin? Paano natin gagawin yung defending natin? Kasi dun tayo nahihirapan nga. And with that kind of placement, with that kind of strat nga na ginawa ng mga players ng XERXIA dito, at least nakabawi na rin talaga sila kahit papano. And halos first time ko rin talaga na makakast ng mas matangkad sa akin. Sorry na. Sorry na. Bababa na po. Oh, yan. Okay na. Oh, ganito mo ako kausapin. Alam na this. Pero ayun nga, guys. 1-0 ang score. Parang G1-0 lang yan. Pero yun nga, makikita natin yung mga games natin sa mga susunod pa, dahil itong next map natin is yung pinili nga ng mga players ng XERXIA. So, dito sa first map natin sa Ascent, medyo nagkaroon din talaga tayo ng konting problema pagdating nga sa one team. Same goes with XERXIA, pero at least sila pa rin talaga ang nakapanalo dito. Pero pagdating naman dito sa game number 2, is this gonna be the same thing, or probably ang one team makakakuha sila, makakabawi sila for us to see a game number 3 sa ating first game nga. Pero I think we're gonna have a very, very short break. Pero before tayo mapunta doon, do you have any last thoughts? Ayun, napakaganda na laban, guys. First game of the day pa lang, napa-overtime na tayo. First cast ko dito sa VCT Ascension. Si paring Vil pa nakakast ko. Daming highlights ng araw ko, mga kaibigan. Ayun nga. Ayun, G10 coming at siya. Kasama ko si paring Vil. Babalik kami para sa game number 2. May the best team win. Your challengers are ready. The VCT Split 2 Grand Finals starts right now. GG1 playing to bleed Esports. A clean game winning to the camera. 결승전 우승팀은 D+G가 차지합니다. Expecting the close these out. Oh my god! 这轮抓住这个小的，这个了，D+G입니다. NAOS Esports! Magandang hapon and welcome back ulit sa VCT Ascension 2023. At ayan, kakatapos lang natin ng first game sa ating first series between XERXIA Esports and One Team Esports. At ayan, 14-12 in favor of XERXIA.
Okay, sa lahat ng, well, isa na ako doon, sa mga nag-doubt doon sa One Team Esports, right? I think na ito na yung way nila na prove na against sa team na parang ina-expect na magiging nasa taas din na when it comes to power levels, mataas nga. Ito sa XERXIA, napaabot nila dito sa punto na to. Although hindi sila nakaporma doon sa overtime, overall, the fact na na-push nila sa overtime means na number 1, prepared sila, number 2, kaya nila makasabay. I mean, I definitely saw the pattern talaga on how effective both teams are in terms of their attacking side. And of course, nakita natin dito na ang One Esports, muntikan pa nga sila makapag-play ng comeback because they were so successful in committing for those mini objective. Kahit mapakuha man lang ng certain parts of the map, mid-control dito all the way to market has been something that they have continued tried to play over and over again. Na nakita ko talaga on what XERXIA failed to even contest for. That's right. And I think 1-0 pa rin tayo sa series point. It's still anyone's game. Although this was One Team Esports' map. So things are gonna be looking hard going into Haven na pick ng XERXIA. Pero again, mag-highlight tayo ng mga players because we did see a lot of really nice plays from Alert at kay Xiaoyu. And especially si Alert, naalala ko pa rin yung insane flick na ginawa niya. Pero ang MVP pa rin natin will be from the side of XERXIA na si LBY, ang kanilang IGL. Yeah, I think at least dalawang beses nakita natin na din na yung lockdown gamit yung kanyang masterful usage of the fragment. Additionally, siya rin yung second fragger at 25 kills. Only 1 kill behind kay Alert. Sobrang consistent na pinakita dito ni LBY. In fact, siya din yung naging crucial dun sa mga eco wins. At kung tatandaan natin itong game na to, mas maraming mga eco round wins ang XERXIA. Din yung dahilan kung ba't mas nakarami sila ng puntos eventually in the first in regulation. At merong sobrang specific din na play ginawa ni LBY, controlling yung 3 area with just the sheriff at naging anchor talaga for the team. And dito talaga natin nakikita on how these IGLs actually basically understanding talaga their utility and manpower is not exactly worth risking for. This is where we actually see them being very effective as a team, especially on Ascent and especially with those retakes. That's right. And now moving on dito sa next map natin, which is going to be Haven with a One Team Esports starting on defense. I think na seeing how XERXIA starts on the attacking, medyo mabagal pa sila. I think na ina-assess pa nila kung paano maglalaro ang One Team Esports. But I think now that, nasanay sila, this is gonna be really interesting to see on Haven. But again, XERXIA Esports, I think na it's gonna be hard here for One Team Esports because I feel like yung experience and ability to adapt is really what's gonna set XERXIA apart from the team. Reby, na-mention mo yung something about yung parang inaral nung isang team yung isa after that particular game. Tingin ko ganun din yung nangyari sa XERXIA. Specifically dun sa first half, pati dun sa may overtime natin. Nakita natin na sobrang binago ng XERXIA in the way that they play after specific rounds para naman na nalaman na nila kung paano nga ba mag-operate itong One Team Esports. At I think ganun din yung mangyayari from the first map heading to the second map. XERXIA might be well prepared for this. Ang isa pang sobrang excited ako dito knowing XERXIA, gumagamit sila ng Cypher dito, which I really like on the Haven. Yeah. Akala ko sasabihin mo chamber na naman. Sige, pero sa Cypher play na yun, makita natin how they are actually could be playing around those anti-flanks. Siyempre, yung mga lurks na posible na makita coming up from the side of XERXIA. Lana si Rolex has huge highlight plays talaga during their challenges run. Actually, ang rami niyang instances talaga that he is always able to find openings sa depensa ng kanilang magkalaban here on Haven specifically, and of course, penetrate those and break them down with his lurks. And I'm excited to see that as well. And of course, statistically speaking, nakikita ko talaga for the side of XERXIA, they actually have a higher percentage rate with attacking side na naman. So this could be an opportunity for them to actually replicate this particular type of success from Ascent to Haven. But, One Team Esports, hindi talaga magpapalampas. I'm pretty sure they have a few tricks up their sleeves as well. Actually, gusto ko lang ma-add sa point mo kasi you were talking about Rolex, diba? Yeah. Siya yung lurker talaga ng team, and looking at as we were studying for XERXIA, there was this one game I think sa Challenger Thailand where he got a full ace during the grand finals thanks to his lurks.
And it was just such a great way, you know, to show na ang effective talaga yung mga lurks niya. And going into a huge map like Haven, again, yung Cypher pick napaka-importante kasi you have so much space that you want to cover and especially block that out. And One Team Esports is definitely gonna have to bite off more than they can chew. Yeah. Sobrang exciting to kasi na alam natin na among all of the remaining na mga Sentinels na anti-lurk, parang ang nagiging superior dito sa recent meta natin is the Cypher just because of the longer range nung tripwire na literally mas mahaba na siya. And of course, taas ng value ng having that neural theft accessible with very, very quick. Lalo na kung a player like Rolex, for example, na madami siya nakuha kills, meaning to say, mas madali niya naabot yung mga orbs na yun. Additionally, konti lang yung required na orbs with the Cypher Ultimate. So I think na magiging importante to. One thing na dapat prepared, for sure, ang One Team Esports against that kind of comp. But sa kanila naman dito, for One Team Esports, I barely see a Cypher pick talaga. And I'm pretty sure they would still be committing that Killjoy. Kung tulad na nakita natin a while ago, on Ascent, they're trying to play for that lockdown. But I'm pretty sure, XERXIA, baka may lineup na naman tayo dito makikita. Marami pa tayong matutunan dito coming out from their initiator. And of course, the other utility use that they have to counter out all of these plays in mind from the opposition. But for One Team Esports, to commit to this Sentinel is gonna be, I would say talaga, overdone. But I've seen a lot of Killjoy plays here on Haven, and of course, nakita din natin yung mga lineups na magagamit ng mga kalaban, and from VODs that we have all watched for sure, and this is gonna be a challenge for them. How will they innovate? Paano ba nila gagamitin itong agent nito that we haven't seen before? And this could be their only win condition for now, if we're gonna be relying on the Killjoy, to take out at least one map in this series. That's right. And, you know, thinking about na, you know, how One Team Esports has to kind of catch up here. Ang interesting kasi yung playstyle nila, it's kind of, I don't think anyone was expecting it. Parang may mix, ang mix nila. I'd say kind of like a mixed basket here. And like, we see they do have those conventional plays, especially their executes there when they had the second half. Pero I'm thinking na Haven and Ascent, ito yung mapa nila. Like, even though picked on ng XERXIA, this is still, I think, yung second most played or even most played ng One Team Esports. So this is still a comfort zone for them. And definitely, this is going to be a very close one once again. You know, why I agree with you? Kasi na-mention mo yung something about na meron pala silang distinct na playstyle na mixed basket pa nga. Dun sa mga rounds na naipanalo nila nung second half, kunwari, dun sa first 5 rounds na naipanalo nila after trailing behind them, naging 10 points sila, 4 out of those 5 rounds na naipanalo is being fast. And then, they flip the switch. Biglang slower take naman sila. Dumating sa point na meron silang operator dun sa Killjoy nila. Ganun sila ka-prepared dito. Unfortunately, nabasa nga lang din sila ng XERXIA. Yung round na meron silang operator on the Killjoy, gini-utilize nila yung pagiging lurker. At the same time, looking for longer angles, pati yung paggamit ng turret for protection. At ayan, we do have that, you know, that Rolex Cypher pick na sinabi mo, Ling, and the Wolf. Pero again, I like yung breach picks aside ng One Team Esports. I mean, sa kabila naman, One Team and XERXIA really tried to commit to these initiators talaga side by side with Sova na naman. Napaka gamit na gamit talaga ng agent dito sa mapang Ascent to even get that early information. And of course, naman din gamit na gamit for those retake. And of course, napaka-deadly niyan. Lalo na makakagamit sila dito side ng One Team Esports with that lockdown. Utility, AOE, everything going right for the side here for One Team. But for XERXIA with that Cypher pick, I mean, for sure, napag-usapan natin yung attacking side, anti-flank, lurks dito ni Rolex. But I'm pretty sure talaga this is gonna be a different conversation once they tackle this here on defense. Yeah. Na-prove natin nung pinanood yung dating Pacific League and then eventually dun sa Masters, ang pinaka-focal point bigla ng Haven is not really the mid side of the map. In fact, nasa long A pa siya, yung pinakamahabang yung entry point to A. Controlling that means na mas makakaikot ka sa mapa, which is interesting, di ba? Parang you would think Haven parang mas maganda control yung gitna. But I think na-prove nga ng Pacific pati nitong Masters na control long A first. After that, pag nagamit mo yung Sova, mas unti-unti ka magkakaroon ng influence sa mapa, maybe take over sewers, then eventually A, or completely switch papunta dun sa C. So, I think ito yung point of contention din between two teams na pwede nating expect. I mean, definitely. Like, with the given amount of pressure na mabigyan nila for A lobby, could be a way for them to
deny so much map control, but also the fact that like, it would actually pave the way dito para ka alert to freely roam around the map if given the opportunity to do so. I mean, for sure, one team could be aware of the possibilities of what's happening in the game, and I'm pretty sure, yeah, they could do it themselves. That's right. Well, oras na para sa second game natin. Vil and G10, ano sa tingin nyo ang mangyayari dito sa game number 2? Sa tingin ko, Reby, may mananalo ng game number 2, pero yung tanong nga is kung SCARZ nga or one team. So ayun, nakita naman natin, napaka-bakbakan ng first game natin on Ascent this time. Haven, 100% win rate apparently yung one team dito sa mapa na to. So titignan natin kung makaka-bounce back nga ba sila. Kasi map-pick to ng SCARZ. Yeah, mapa ng Pinoy ito eh. So basically, Sino ba Pinoy dyan? wala. Yun yung problema, di ba? So pareho silang medyo mahihirapan dito for sure. Pero pag NAOS nandito, men, sure namin talaga 100% success. Mwah! Pero, dito ngayon sa game natin ngayon, at least ang one team and SCARZ, let's see if ever makakabawi pa sila sa isa't isa. And dito ngayon sa tempo nga na pwedeng ilabas ngayon ng SCARZ and one team, kita natin kung sino talaga makakakuha ng mga early momentum dito, which is one team naghahabol sila. This is the group stage nga, nga, di ba? So, ito ang pinaka-importanting match is to win your first matches dito sa game na to. You have a total of 3 matches all in all sa loob ng isang team, para sa isang team. Tama, kasi 4 yun, di ba? Hindi, 5 sila, di ba? 5 ba? 5 pre, kasi 5 pala. So, 4 na matches. 4 na matches pala, sorry. Iba yung ibang Ascension na napanood ko. So, you have a total of... yun kanina. Tama. Maximum of 4 na matches nga sa loob ng isang team. So, manalo ka sa game 1, at least you have the momentum already. Exactly. So, ayun, SCARZ, they want that momentum kasi nga, home court nila to. They want to make the fans proud talaga. They want to have that home court advantage. At syempre, marunong sila dito, and I feel like that Cypherpick is really good, pero mas maganda ang frenzy ni Winner dito. Nakuha kasi alert for that first pick, and Xiaowei takes the Rolex downs, pero he tried to go for that knife, pero si XZ, ginamang XD si Winner. It's still SCARZ though with a man disadvantage. So, 3 versus 2 na. Pero saan pupunta ang SCARZ because they do have the spike. At mukhang pupunta sila sa A site, going to A long once again kasi yun nga sinabi ng panel natin, A long control is the way. Yeah. And Chia Wei. Totoo. Nakita natin yan kung talaga sila pupunta. Pero dito sa pinapahita ngayon ng SCARZ, at least the equalizer is there. Pwede kita 2v2. Spikes yung parado already, pero meron pa siya mga utilities, pero mukhang wala ata. And yun nga, tumama nga yung mga one-tap sa ulo na kailangan nila. And now, all the way sa likod niya. Sayang kasi they have the advantage already. Pero dun sa ginawa nga ni XZ, Diyos ko, muntik na. Pero, oh no, wala talaga asa siya idea. Pero Raining is aware kung nasan ka. LBY will fall down, and that is a 1v2 clutch na ginawa nga nila. And SCARZ, you have that advantage already. Kuha mo na, di ba? All you need to do is wait. Pero hindi. Si XZ, dire-diretso siya. Nakita na yung kalaban niya. I mean, okay, sana yung ginawa nga ni LBY. Nandun lang siya sa get deal, wala siyang choice. Pero hindi. Aware si Rainy na mayroong tao dun. Mas okay sana if they set up a crossfire dun sa A site to really protect and have to, kasi Killjoy yan. Hindi siya makaka-entry ng malinis. So you really have to make sure na at that point, di ba, 2v1 naman, may advantage kayo. You can set it up para mas advantageous yung situation in the way na papasok si Rainy, makikita nyo, at least you can trade it off 1 for 1. Pero yung nakatatlong kill si parang Rainy, pinula na ng biyaya. Medyo mahirap naman talaga, pero paano ba nila gagawin to? And yung mga players nga na SCARZ, wala silang kabaril-baril kahit konti. At least na-plant nila yung bomba, yun yung importante. But for setup up, one tap lang ang kailangan niyang gawin para makabawi sila. Pero ang problema, kung hindi nila one tap sa ulo, 101 damage lang yun. Pero ang importante, low sila. But for Winner, oh no, spray down, not gonna catch anyone. Yeah, a little bit cautious dito through the smoking SCARZ kasi alam nila may mga SMGs. There's even a Bulldog sa side ni Xiao Yu. So, syempre, masa-spam yan ng one team kasi alam naman nila hindi makaka-spam back yung SCARZ. So, this time, the Marshall will be going to XZ. Si Sirap naman looking to make that initiator play. Pero si Xiao Yu at A-Long, ito na nga, A-Long control
is gonna be the way the info has been taken. Ayon si XZ nga, nakita niya kung asan. Yeah. So very patient dito with his tailwind. Pero the rest of Surge actually going through C long, try to sneak their way to the side. Oh, ang ganda ng parang natamaan lahat. Which is, talagang maganda yun sa one team talaga. Nakitang-kita lahat ng kalaban niya. Pero LBY taking one down from afar with a classic on hand. At least ulo agad ang tumama doon. Yanli, doon lang sa may corner. Pero medyo mahirap nga kasi may tao doon lang sa loob ng smoke. Puti ito, 3v3. Nakakuha na ng Spectre yung isa. Pero Serapop, the only man remaining right now. Wala siyang idea. 4 seconds in, mga kaibigan. Pero yun nga, kita niya, nasa ba yung mga kalaban niya. Pero good eco sa ginawa nga ng SCARZ. At least 3 yung patay niya. Well, ito parang yun nangyari lang kanina. Exactly. Say, halos same thing na nangyari sa ating game 1. First 2 rounds mapunta sa one team. Pero yun nga, XERXIA fighting back, taking doing as much economic damage as they can bago sila mag-gun round. So, ayun, napakaganda din ang play ng XERXIA. No? Sneaky sila. Alam natin na hasang-hasa sila sa map na to. Yeah. It's one of their higher win rate maps na talaga. And, you know, they do like being defender or starting defender, pero I feel like yung Cypher pick nila is really more to take value dito sa attacker side. Yeah, and para talaga makapag-flank ng maayos nga si Rolex dito. Pero dito kasi sa mapa na to, talaga mas pinipili natin talaga ang Killjoy. Yeah. Talaga because you really need that crowd control kasi nga 3 sides to. So, more space is needed talaga. But Winner, together with Rainy, oh no, talagang crossfire ang kailangan lang nila. But alert will fall out in the hands of Yanli with a cherry on hand. Someone is actually trying to be really aggressive, and that is Serapop. Will catch one, pero yun nga, Winner getting 2 heads already. LBY with a follow-up with a 3K. And now, Xiaoyu, the only man remaining, 2v1. They have that Rolling Thunder kay LBY, but Rolex is still nowhere to be found. Round 3 Rolling Thunder dito para kay LBY. Napakahusay naman ng setup nila for this post-plant. And Xiaoyu, syempre, he still has full use of his abilities, pero mahirap gawin yan in a 1v2. Alam mong napakadaming corners to check dito sa C-site. Lagi ko naman sinasabi when I'm casting FPS, check your corners. And ayun, check niya. Is he just going to stick it? Pros don't fake, mga kaibigan. Pro nga ba dito si Xiaoyu? Hindi, he'll get it to half at the very least. Pero si Rolex at least magsaspam sa kanya with LBY. XERXIA will take that round. Ito kung iisipin mo dito sa XERXIA and one team, I mean, if ever you are an attacking side, at least good pick na rin talaga si Rolex dito. You have the traps para to check all the flanks, and at global din naman yan, di ba? Yeah. Kahit nasan ka, hindi mo naiisipin yung distance nga, unlike Killjoy, na ito yung perimeter lang na kailangan mong sundin if ever you want to flank, if ever gusto mo pa rin talaga activated yung mga traps mo. So, tignan natin dito kung talagang mayu-utilize ba nila si Rolex. Yun yung pinakamatinding question dito on how will you utilize that Cypher para talagang for him to get the pick-off that he needs. And dito nga sa may mga players nga ng XERXIA, habang sila nasa A, Rolex from afar waiting to cut off the rotation na pwedeng gawin ng one team na malay mo gawin nga nila, which is si Winner medyo deep na. Yan nga, may tinitig ng play si Winner, pero si Rolex medyo basang-basa na niya. Pero titignan natin kung tutuloy nga si Winner, because as soon as they see some presence sa A, ayun nga si Winner checking the C long, titignan niya kung makakapasok siya sa Rolex. Yun na nga, na-predict mo na nga paring Vil. Headshot, kung headshot kaya paring Winner, one tap dalawang beses sa ulo kasi syempre phantom yan. Oo. Oh. Pero syempre, depende sa distance. 0 to 15, one tap. Yeah. Ayun. Pero hindi yung 15 meters. Hindi yung 15 meters. More than yun. So, dalawang bala yun, man. Yes. But the players of XERXIA is inside already here and C. Spackers and Panado already still have that Rolling Thunder para mapaalis pa rin talaga yung mga one team if ever talaga mag-retake sila. Pero napakamahal na round na to sa one team if ever matalo sila dito. But for XERXIA, at least they have the site. They have all the information kasama talaga sila magpupush ngayon. But now, Xiaoyu sasabayan ata yung flash. Hindi na tamaan yung isa. But all the way from downtown, that is Rainy. The only man remaining. Trade-off is there. XERXIA getting all the win that they need. Still, meron pa silang Rolling Thunder. Oo nga, hindi pa na nagagamit ni LBY. Ilang rounds na yan? This is the third. Ito na yung third round na mayroon siyang Rolling Thunder, hindi pa nagagamit. At least ngayon, mayroon siyang pwedeng sabayan na Hunter's Fury on the side of Serapop. Pero on the other side, may From the Shadows, may lockdown din ang one team. Can they leverage this?
But I don't think so, not this round kasi mas okay kung save it up for the next round because they'll have Hunter's Fury, they'll have their own Rolling Thunder, possibly meron silang Blade Storm because right now, sobrang sira ng economy nila. Pero fault line muna nga siguro pagdating nga dito nga sa A at yun na nga. Pagka-fault line or probably hindi talaga siya nag-fault line doon. Nag-swing lang si Alert with a one tap to the head ang ginawa nga niya dito kay Xiaoyu. But now Alert again. Oop! Uy. Sobrang open niya doon. Updraft para mabuhay pa siya. Pero Rainy, with that precision, with that angle, taking one down. Pero alam niya na meron tao nga doon sa may backside right now. And mamaya, meron na namang Rolling Thunder si LBY. Kasi hindi naman niya gagamitin yan, di ba? Na-pick off na ni Alert si Xiaoyu ng ganun ng ting kabilis. Might as well not use that anymore. But winner, all the way from A main. 1v4, makakakuha pa ng Vandal. 11 bullets, kaya pa ba? Will catch one, pero Rolex, hindi na. Na syempre nasa isip, pare, paano nakapasok yun, pare? Saan ka nakakatingin? Ba't ka nakatingin sa kalit? Pare. Ay, nako, Rolex. Nako talaga. Pero ayun nga, this round by round na ng one team. They have almost full ultimate use. They have their guns, full armor, full utils. Sobrang ganda ng defense na malalagay nila as long as hindi sila maunahan ng XERXIA dito. Kasi yun, the way that XERXIA is planning their executes, no, parang they're running one team around the entire map, pero ayun na nga, mauna sila papuntang garage. Diyos ko, wala pagka-swing ni Xiaoyu, wala talaga siya nakita dito kahit isa, pero ang problema nga, meron siya kalaban dito. Rolling Thunder will connect onto these players. One-way smoke. And at least si XZ, maamba out na siya. Kanina bang Rolling Thunder yun? Dito nga kay Yanli. So at least nagamit nila sa kanila. Meron pa silang 3 ultimates ngayon. Winner will catch one as well. Muna kita 2v5. Oh no! Delikado sila. And for Zero Pop, there's no way nagagamitin niya Hunter's Fury niyan. Dito na sa From the Shadows na XZ as well. Pero Zero Pop, delikado siya kasi maganda ang crossfire na meron si Winner at saka si Xiaoyu ngayon. And that is the swing na ginawa nga nila. And Xiaoyu, nag-hold lang siya dun sa angulo na yun, waiting for the 2K na gagawin niya. 3-3 indeed na pinakita nila. Ginulat lang ng one team ang XERXIA dun. Yan, yeah. Yung tanong ko ngayon, bakit parang allergic yung mga teams na to sa ginagamit ng ultimate? Oh, they don't like it. Ayaw talaga. Si LBY, ilang rounds na yan, pre. This is the 4th round na meron siya Rolling Thunder, ayaw niyang gamitin. Yeah. Pero hindi na rin naman din talaga ine-expect ng XERXIA na ganun yung gagawin nga ng one team. Good read actually. Na submit talaga sila magkita. But for all these stats, si Xiaoyu with a 3K, pinakita nga natin, actually, for the longest time, hindi pa siya nakakapatay kahit isa. Pero there is a Hunter's Fury already. May natap ba? May natamaan ba? Pero mukhang wala ata kahit isa. So it's time for them na makabawi nga. Alert going in with a Blazer will catch one. Yanli is the next target right now with a 2K. And meron pa siyang isa. It's not yet over. Right click. Mukhang hindi na ata. Xiaoyu will get all these players away from XERXIA na makakabawi nga. Pero LBY sa kanatingin, meron pang tao sa may likat. Yun ang swing na gagawin nila. Xiaoyu with a 4K aiming for that ace. Si Rolex na lang ang natitira na Cypher versus Sova. Hahatingin ba ni dito ni paring Xiaoyu? Kasi si Rolex, wala naman sa kanya yung bomba. Ay, Spike pala. And it's all the way in A site. Kung pupuntahan niya yun, saan siya dadaan? Kasi kung dadaan siya dito sa Zewers, yung crosshair lang ni Rainy yung nakikita niya. At ayun, that's the ace stolen kay Xiaoyu. Yeah, yun yung problema nga ng XERXIA na ginalawan lang sila ni Xiaoyu. It's just 2K all the way, dun lang sa may sewers. Then after that, nung nakita nila na marami na nagpupush doon, ginalawan niya papuntang backside at walang ka-idea ang XERXIA na nandun pa siya. Hinanap nila eh. Pero nung time na nakita nila si Xiaoyu, patay na sila. Wala na. Nilikuran lang sila, Tapos umikot siya papuntang backside. Naparanoia siya, yes. Then, nung pagka-swing niya, yung dalawang tao hindi nakatingin. Pero ang pinakamalaking problema nga nila, kung paano nila sisirain yung lockdown dun sa may link. Yun nga. So, parang phantom si Xiaoyu doon. Literally moving around yung expectations nila. So, really big plays gumagana dito for the side of one team. Pero the one shot will go on to Rainy's head. Unfortunately, yung killjoy pa yun. So a lot of utility will be lost dito sa depensa ng one team. Now,
XERXIA though, they have to be very, very clean. Sure, nakaka-capture na sila ng isang Vandal. Pero naka-martial pa rin si paring Alert. He needs to get those headshots. Yanli though, very aggressively pushing into mid. Looking to see kung makaka-catch off siya, makaka-pinch dito sa A long. But it looks like Rolex will find him with the frenzy. Neural Theft is activated already. Alam niya na kung nasa ba yung mga kalaban niya. Pushing here in A. At least, nasa isip nila, okay, play for retake na lang tayo. 5v3. Halos wala pang bawas sa mga players sa section dito kahit naka-eco sila. Sobrang sobrang broken by sila dito, man. Yeah, this is a thrifty kung thrifty nga kasi they really just had one real gun. Yung Marshall na yan, wala pang nakuha from Alert, binigay niya kay Sirapap. But ayun, si Rolex ang unang isa. Xiaoyu at least will trade him off. It's up a 2v4 situation times 2 yung man advantage ng XERXIA ngayon. And from heaven, Xiaoyu will be bringing his operator pero hindi siya makaka-operate kung may ecoms doon sa taas. Winner though, they're going to be coming in from Link. Oh yan, si Winner nakadalawa. Alert will trade him off 1 versus 2 ngayon. Xiaoyu, kaya ba niya to? Ay, nagpakita siya! Nagpakita nga! At nakita si Alert din. He's going to go for the updraft. Will he risk it? Kasi magti-take down na yung spike and Xiaoyu actually gets a 3K pero no time. Diyos ko! Nagpakita pala talaga sila. Pero at least, ang importante, they still have money. Yes. Yun yung importante doon. Meron pa silang firepower, so makakabili sila ng full buy talaga ngayon. Pero yun talaga, gusto nilang tanggalin yung operator ni Xiaoyu dito eh. Yun yung number 1 na mission nila na huwag nilang hayaan si Xiaoyu makapag-operator kasi mas mahihirapan yung mga players nga ng XERXIA na makabawi. Pero ito, yung position kanina, maganda yung position kanina si Pop. So if ever natin talaga na makapasok yung one team dito lang sa loob ng site, at least makakapag-Hunter's Fury siya on a safe distance. Pero ang problema, talagang nilabanan talaga nila. Pumush pa sila. So, pag natalo sila dito, wala na naman silang pera. Okay na sana yung pera nila kanina pero mukhang hindi na ata. But si Wayne na makakapatingan ng isa. Hunter's Fury, at least ma-evade niya. Pero ito, 5v4 right now. They still have that rolling thunder na kanina pa. I feel like bago na yan, pre. Hindi ko na alam. May rolling thunder, ilang rounds na ba yan? Ilang rounds na yan? 3 rounds. Diyos ko, 5 rounds na! Ay, nako, gamitin mo na yan, LBY. Sinisave niya for next half ata eh. Mo 6 rounds na ata, men. Oo, pre. Ayan na! At ayun na nga, ginamit na ni LBY kay Rolling Thunder. Pero si Xiaoyu yung una nakuha with his own ultimate. The Bladestorm will take one. Pero Xiaoyu will get another with his Vandal. And that is LBY and Sirapap 2 versus 5 ngayon. They have made it into the side. And LBY will take one. Sirapap will take one. Pero nag-trade 1 for 1 for 1 for 1. And ayun yung 1 Esports nga. Ay, 1 team na makakuha. Sobrang daming 1! Oo, pero Gio. Wonder. Oh, Gio, 1, di ba? May 10 yan. Hindi mo mabubuan 10 kung walang 1. May 1 din sa pangalan ni Winner. Yeah. Winner yan. Yan. Tsaka si Rainy. Lahat sila, men. May 1. Pero, yun nga, di ba? Inaantay natin talaga yung Rolling Thunder. Pero ang problema, nung ginamit yung Rolling Thunder, kulang-kulang na rin talaga sila. Rest na natabaan ngayon si Xiaoyu. Pero, nakapag-reposition na agad naman siya eh. I mean, he's a jet anyway. Yes. So, with an updraft and everything na hawak niya, makakabawi talaga siya right off the bat. But the players of XERXIA, at least, andun na naman sila sa may pera, wala. Pero dito ngayon, sa eco sila, na wala silang baril ngayon. Wala eh. Minsan nakikita natin na dun pa sa mga puntong wala silang pera, dun sila nakakabawi. Yun nga, that's a weird thing about XERXIA, no? It feels like ayaw ata nila may baril eh. Oo, ayaw nilang may baril. They want to flick with their sheriffs, with their marshals, no? Parang gusto nila yung bagong skin bundle, no? Oo, ang ganda no. Ang ganda talaga. Yung umiikot talaga. Nakita at saka yung marshal. Yes! With the lever action. Sobrang ganda. Mapapa-Valorant na uli ako, men. Maganda nga, men. Kung papatalo. Pero, yun na nga. Shoutout sa Riot para sa bundle na yun. Baka naman. Laban tayo sa libre. Pero yung sa XERXIA, di ba? I mean, doon talaga sa mga punto, sobrang nape-pressure sila. Pero nung walang makita, nung wala silang makitang impormasyon dito, at least papasok na ata sila. Ang ginagawa lang dito, play for contact lang din. Play for contact, yun yung play nila with a fault line and a smoke and a paranoia. Okay, A site is clear already. Pero paano ba sila yung follow-up na gagawin nila? Rolex yung one tap nga na kailangan nila, at least talagang nag-perform siya, nag-connect yung mga shots niya. Pero dun nga sa may B, si Werner makakapatay ng isa. That Hunter's Fury, not gonna catch anyone here. LBY, low 1 HP. Wala na silang ultimates kahit isa. So yung mga pick-offs ang lalo-lalo na kay Alert, ito ang pinaka-importante position sa lahat.
Naka-stinger pa si paring Alert, so sobrang ganda ng combat effectiveness niya. Never mind kasi si Xiaoyu ang unang nakakita ng ulo kay paring Alert. So 3 versus 4, this is the retake for one team. And sobrang ganda talaga ng recon na yun. Xiaoyu got all the information that he needed and he gets one more piece of information. The last one, it's Syrup Hop. He's gonna go for the shorty kill pero si Winner mauuna. Actually, mahal na ang shorty, 300 na. 300 na yun. So, times 2. Oh, times 2. Oh, 150. 150 times 2 is 300. Oh, tama. Yan. Quick Tama, maths lang. Quick maths. Quick maths lang. Pero at least, ito I mean, ilan na ba ang nade-diffuse ng one team? 2 beses na. Actually, 3 na nga na nade-diffuse nila. Importante na napaplant ng mga players nga ng XERXIA itong spike plus 300 may pera sila. Pero dun sa mga initial pickoffs nga na ginagawa nila, napaka-importante na po siyang kanina ni Rolex with a Cypher na he's just literally cutting off the rotations nga na ginagawa dito ng XERXIA. Yung mga ganong klase, yun din ang gawain ng Killjoy eh. Pero if ever compare mo yan sa isang Cypher, mas free siya na pumunta kahit saan. Kasi syempre, tulad ng sabi natin kanina, yung pag Killjoy ka, ito lang yung perimeter na titignan mo eh. Yeah. With the turret and with that alarm bot as well. And at least medyo nahihirapan nga sila din as well with that Cyphers na to lang. The thing with the Cypher din as well, I think for the playstyle of XERXIA in particular, mas info-reliant sila kaysa sa utility-reliant with the lockdown. So, mas okay sa kanila na they have the neural theft instead. Pero the thing with that is, hindi na masyadong nagagamit yung information na yun kung nag-hold W lang din yung one team. Yeah, yun nga yung sinasabi natin. Parang hard hit, yun yung gusto nila, hard hitters sila. Sobra. Gusto na talaga nilang barilan. Ay, utility, man. Tingnan natin ito utility, lockdown. Oo, yan, man. Doon tayo, sa malalaman natin yung information sila. Then after that, after na makita natin yung information, yung mga position nila, doon tayo magre-react. Which is, nung game number 1, yun lang din yung ginagawa nga nila. But, dito ngayon sa one team, ito yung moment na tinutuloy nila yung momentum nila. Well, kanina 7-5, diba? Let's see if ever makakabawi sila ngayon kasi nga XERXIA, they have the money already. In terms of ultimate, magkakaroon na ulit si Rolex. Yes. So, si Rolex, man, i-expect mo na napakalayo niya at pwede pang mag 1v1 si Xiaoyu at saka si Rolex dun lang sa may silong. Silong? Shoutouts nga pala kay Wolf. Si Kai Sam Long napueto, ayun nga po. So Xiaoyu, if he tries to 1v1 Rolex, kailangan talagang he's on point with that aim. Kasi yun, operator talaga. Jet op, though, still incredibly strong. Pero hindi mapupunta pa sa C si Rolex. Mukhang he wants to be with his team. Magpa 5-man push ata sila dito sa A. 3 long, 2 sewer, as is tradition. Pero, you know, the way that one has slowed down their defense ngayon, hindi sila masyadong nagpo-push in as they were kanina. So they are, I think, more comfortable now with giving up the site and then going for a retake. Kasi alam mo na, XERXIA, they tend to use so much of their utility, so much of their abilities just trying to take the site na, ayun nga, magsastart na nga with Alert with the smoke going in. Ayan, magda-dash in din siya. Looking for the initial pick off pero he gets flashed and he does get it. At there's a headshot onto Xiaowei. Winner goes down as well pero si Rolex, ayun, napaka-clean na execution pero si Yanli, in-execute niya si LBY. He's down here in hell and he will bring on hell down to hell with him si XZ. Pero si Rolex is going to trade him out. Xiaoyu, 1v2. They have the additional firepower. Sumama sa kanila sa Rolex, diba? Yung problema lang nila, they have that camera para malaman nila kung nasan ba si Xiaoyu ngayon. Natag ba siya? Oo ata. So wala siyang no choice kung hindi talaga makabawi. Lahat sila nakatingin sa taas. First contact dito kay Rolex and now let's see, sama-sama na sila. Oh no, delikado to. Kailangan nila magsama dito para maganda ang trade-off nila. At yun na nga! Rolex, one bullet onto that Phantom will catch his players off guard. And kanina si Rolex kasi medyo malayo, di ba? Pero ngayon, inantay nila si Rolex, nakakuha na ba yung informasyon dyan? Sabi ni Rolex, oo. And nakakuha na siya yung informasyon, sumama sa kanila for that additional firepower and for that camera nga that they need. At kung wala si Rolex doon, it's gonna be a whole different thing for sure. Exactly. Na, 1v1 yun, di ba? Sigurado kasi wala nga si Rolex at baka matalo pa ang XERXIA dun sa engagement na yun. Totoo. So, Rolex, definitely medyo MVP ng round na yun. Yun yan, naka 3K siya. His utility was the reason kung bakit nakapasok ng clean yung XERXIA. And kita mo, he's topping the leaderboard sa buong server ngayon. 12-7-2 naman si paring Cypher. And the panel doubted this pick. Ito, nagpapakita na si Rolex ng lakas. Kasi usually din naman talaga na
na Killjoy talaga ang ginagamit natin dito. Pero doon talaga sa pick nila, doon sa attacking na Cypher, talaga mapapaisip ka na talaga maganda naman talaga, di ba? Kasi talagang, I mean, yes, kunyari magpupush ka sa garage, biglang magte-tick yung turret na nasa mid na pala, it's fine. At least you still have that information, makakagala ka, literal na globally kung saan mo man pumunta, you have that information with that neural theft. So, kung papipiliin ka, kung ano bang mas gusto mo, Killjoy or Cypher, depende sa ano. Depende sa side. Kung attacking, mas gusto ko ang Cypher. Pero kung defending, syempre Killjoy tayo. And then yun nga, because the way that Valorant is structured, diba? 12 rounds. The first 12 rounds are so important kasi yan talaga yung the side na natural, yun yung mas marami kang rounds i-play. So, syempre, you need to have the advantages on that side. And yung advantage nga is going to be going to one Esports for now in terms of rounds. One team. Mahirap kasi sobrang sanay tayo sa Esports. Hindi, ganito na lang. One na lang sabihin mo. One for one by one. One by one. Kilala mo si 1T? 1T? One Tamad. Yan. Ano yan rapper yun si 1T, One Tamad. Si One Lazy. One Lazy, ayun. Nalala ko galing sa flip top pa yun. Si ayun. Ano ba sino yung favorite rapper mo sa flip top? Si Wolf. Rapper yun si Wolf. Pero at least dito ngayon sa game natin ngayon, 6-5 ang score, diba? Yes! And for XERXIA, may equalize ba na ito with a 6-6 or probably mga 7-5 nga ng 1 itong game na to. But Xiaoyu, ito yung pinakamahirap nila. They have an operator already, pero madali nilang ma-shutdown si Xiaoyu dito. Ang dami niyang pera, hindi naman siya naka-operator, di ba? And dito naman ngayon sa XERXIA, alert! You can actually play fast with that Blade Storm nga para nga syempre magulat, ma-catch off guard nila ang 1T ngayon. Pero si LBY, let's see if ever makukuha ba nila ang Rolling Thunder, pero medyo mahirap pa nga. Pero Xiaoyu, initial shot, nagmintes, pero andyan naman si Xiaoyu para makabawi nga, pero alert siya talaga, andi diretso nga, pero makakapatas pa siya ng isa. So si Alert taking up the forward position, si LBY ready mag-flash para sa kanyang mga teammates. Pero a little bit of a lull in the action kasi yung XERXIA, they're really waiting for something from one team para they have that certain information that they can go off when the ability comes down, kahit anong ability man yan from Yan Lee, papasok agad si Alert. So ibig sabihin nun, Yan Lee is also, LBY is also going to be bringing him in his own. Nagsagutan na nga sila, pero problema nila, may tao nga sa may likod. Pero Flash will not gonna counter his player. Xiaoyu waiting patiently, pero this is a break off! Xiaoyu with a 3K! Lahat ng makita niya, patay! At walang matitira sa nakita niya. Yung next na hindi niya nakita is Rolex. Tsaka si Raphap nasa sewers naman ang paring Sovanyo. At lalabas ba siya? Andito naman yung Cypher Cage. Rolex gets the cam. Pero si Xiaoyu ang nakakuha. Winner will finish it off. Almost flawless si Yan Lee lang ang nag-fall sa side ng one team. Ano yung 7-5 ulit? Yeah, sobrang ganda ng position nga ni Winner nga kanina. Nung pagka-camera, ang nakita lang niya is si Xiaoyu lang. Pero wala siyang idea na si Winner literal na nasa harapan lang niya. Pero at least si Xiaoyu dun sa position niya, ang gusto sana nilang mapatay is yung breach nga dun sa may likod Pero hindi Wala silang ka-idea na kapag dash si Alert dun. Pero wala siyang idea, man. Meron na palang tao sa may likod. Yun yung problema. Sobrang bilis mo, pero less information na makukuha mo. Yeah. So, with the team na draft, the composition na drafted by XERXIA, we will talk about it later. Pero yung panel muna, Rebby and the gang, take it away. Maraming salamat G10 and Vil. At ayan, dikit na dikit ulit ang laban natin dito sa Haven. 5-7 ang scoreline in favor of One Team Esports. And I just wanna say na we have two very highlight players dito sa side ng One Team Esports na si Xiaoyu and si Xiaoyu who are really capitalizing ang mga overheating moments ng XERXIA. 328 ACS para kay Xiaoyu. Nakita natin isang beses na kapag 4K siya. And in that last round, 3K.
very crucial. Tapos siya pa yung nakatulong dun sa pinakahuling kill by landing that beautiful recon dun sa may A lobby. Kaya naman napag-secure sila ng maraming stats, maraming skills. Yeah, and not only that, he's also the one doing all the shot calling in the game. That is pretty insane for you to frag out, make all the calls, make all the right decisions, and makita mo talaga how meticulous they are in terms of breaking down post plans dito na ginagawa sa kanila ng XERXIA, which has been really pleasing to watch. And of course, yung mga mid-plays nila na ginagawa on how they switch up their positionings on the site. Kita mo yung last moment dun, multiple kills from Chawi just because he decides on playing in for that last on angle dun lang sa gilid ng A-Long, and that was basically parang a surprise there coming up from the attacking side ng One Team Esports. Yeah. Gusto ko lang didagdag mula dun sa One Team. Na-keep nila yung operator for many rounds for Xiaoyu. And eventually, natalo lang yata sila ng isang round with that, but overall, nung nahawakan na nila yung operator, they did not let go. They made sure na kahit dun sa mga eco rounds, na-keep pa rin nila. At ang dami nila nakuha points just because of that. Exactly, and I think ang ganda talaga ng hold ni Jiaowei there. And nasabi nilang na they're repositioning and adjusting to XERXIA's movements is really what's winning these rounds. And again, for Xiaoyu and si Jiaowei, they're making really good use of this. But for the side of XERXIA, we see them again na point out din ni Jitan na they are taking so much util para lang makapasok lang sa site. And marami silang set plays na I think na-expect na ng One Team Esports. Very standard yung mga, especially yung Sova Dart dyan sa A-Long. It's very easy to shoot out and like, nawawala talaga yung mga plays nila. Siguro napansin ko din, they have been for a while before they even boost all the utilities during that moment of desperation, is that they were very frugal about it. Parang nung, like when I take quick glances talaga on what they have on their kit, maraming beses na apat pa yung ultimates online, wala akong nakikitang executes that they definitely needed to turn the game around to their favor. And doon natin nakikita, One Team Esports making the most out of that crucial mistake that I've been doing every round. And this is where we see the value talaga on ultimates that really should be used in every given time at their disposal. And this is where we see talaga XERXIA just making that like not possible for them. Parang ano yun, no? Parang din sa mga moments na merong mga breach ultimate na nakababad lang and even yung mga utilities, parang sobrang sayang yung agent na yun. So, ang dami mong ways to enter a site with the kit na meron ng isang breach but you not using it, sobrang laking kawalan agad. Especially kasi si breach pa yung ginagamit nila pang plant. So, parang ang dami talaga sa sayang na orbs. Exactly. Well, move on na tayo sa second half ng Game 2. So, Bill and Jitan, back to you. Maraming salamat sa panel nating nasa Under the Water. Yeah, Under the Sea. Nasa Under the Water sila. Man, grabe naman si Wolf. Siyempre, nasa ilalim siya ng tubig, pero naka-coat pa siya. Oo nga, di ba? Formal na formal. Sobrang formal. Siguro, mag-a-attend siya ng kasal ni SpongeBob. Tsaka ni SpongeBob tsaka ni Patrick. Hindi! Sandy! Si Sandy! Yun. Sila yung sila ba? Ewan. Hindi ko rin alam eh. Gumagawa kami ng love story na hindi pala dapat eh. No? Mahal mo, si SpongeBob tsaka si Pearl. Yung anak ni Mr. Krabs. Diba? Shoutouts nga pala kay Pearl. Shoutouts kay Mr. Krabs. Ang daming tao na ang daming tao nagtatrabaho sa restaurant mo, pre. Dalawa. Si Squidward tsaka si SpongeBob lang, di ba? Wala eh. Pero sa Facebook, pre, di ba ang dami? Oo, tama. Tama. Krusty Krab. Tama. Ba't di natin na sila nakikita? Tsaka sa works at sa puso mo. Pero yun, sa ulo nga. Meanwhile, that is Xiaoyu getting the first kill right now. Pero, just ko si XZ holding that side down for him to take down every mga na makita niya. One is super low. LBY, maganda yung angle na pinupuntahan niya. Pero yung pag-push ginawa nga ng One Team ngayon, bawing-bawi na sila. Meanwhile, Rolex from afar. Rotation it is. 1v3, this is gonna be really hard. One tap to the head lang sana, pero ang problema naka-classic lang siya. Oh no. Wrong card check. Mo, and that is a frenzy spray na ginawa ni Winner ngayon. 8-5 already. At parang nung kanina nga lang talaga. Well, kung tutusin kanina, XERXIA yung nanalo ng second pistol round. Yeah. Unfortunately ngayon, sila ang medyo mamumulubi. One with the chance to go 9-5 ngayon. Pero yun nga, XERXIA can also bring it to that nice scoreline later on. Pero at this time, ang ganda ng pasok bigla ng One Team at ayun. Grabe yung ginawa ni Xiaoyu doon. Talagang jumping lasang with the right click nag-connect sa iba. Sabi nga pala kay Wendell.
Pero meanwhile, habang sinashoutout si Wendell, talaga itong mga players na to, inaantay lang natin yung pag-entry nila. Pero maganda yung position nga ni Alert dito. Getting that high ground already. Xiaowei will catch one. Pero all these classic shots not gonna hit. Not gonna take these players nga. Kasi, well, classic from afar. Si Long, dulo-dulo. Talagang napakahina talaga ng bawas doon. But Sarah Pop, na may H, Syrup Hop. 1v4 with a classic on hand without any utilities at all. Yes, meron siya shock dart pero halos wala naman talaga magagawa yun if ever, knowing na alam nila kung nasan ka, but winner. Yeah, ayan, mapipincer maneuver na nga siya at masispray down ng Bulldog ni Xiao Yu. Great round. Xiao Yu. Gano'n kasi sa ibang babang, Xiao Yu. Ganun nila basahin yun. Pero... Alright, that's Xiao Yu. But at least, 9-5 already. But XERXIA, makikita natin kung 6-9 pa talaga ang papakita nila. Kasi nga, they have the money already. Bonus round pagdating nga dito nga sa one team. And they have the 3-con. They have everything on hand. Alam na kay Xiaowei. 2 more orbs for that Rolling Thunder. For that post plant na kailangan nila. Eto, yun, yung post plant na hindi pa nila ma-achieve ngayon, but it does look like yung XERXIA, they want to challenge this A-Long kasi yun nga, A-Long is, supposedly yung control dito sa Haven, pero mukhang B ang yung papasukin ng 1. Hindi pa to nangyayari in this entire game, no? Kasi yung half ng XERXIA ayaw na nila sa B side. So ito, papasukan medyo unexpected, pero si XZ makakakuha ng dalawa before he gets traded out. Xiao Yu will get that. Will he get another? No! It's Rolex who takes his head off. At ayun, 2 versus 4 na. Rainy and Winner, kaya binilang mag-commit dito sa B kasi andun nga ang Spike. Rolex, he's the one hunting them down. Si LBY naman will follow. At ayun na nga, nasa 6-tie score lang tayo. Alam mo yung mahirap dito. I mean, you captured that site already. Sana pinulot mo na lang bigla. Pero hindi, lumaban pa sila, sinilip pa nila. I mean, you have that opportunity already. Yes, nakapag-smoke na doon. Yun yung mga initial kill nyo nga. Nung nag-push pa kayo doon lang sa loob ng smoke. Yes, may trade-off kayo. Pero ang problema, habang nangyayari yun, pasok na ang XERXIA, alam na nila kung nasan kayo. And hopefully, dito ngayon sa game natin, talagang si Rolex, siya, parang hirap din talaga siya kunin dito. Ang hirap niya na hulihin. Yeah, kasi nga, hindi mo alam kung nasan siya eh. But, for the side of Alert, rinig niya na meron ng shadow step nga paalis. And with this kind of information, at least mamba out na sila. And that is huge already. Dun sa nabawasan nila, kahit konti lang din talaga. Pero if ever yung mangyayari, play for retake ata ang nasa isip na lang nila. Yeah, kasi bibigay nila to. Nobody is there to defend sa ating A-side. XERXIA though, medyo comfortable talaga sila pag retake. So, it does look like si Rolex yung mahuhuli. He's gonna be going through the B-side. Pero meron ng winner dyan to suss him out and really take that flank opportunity later. Pero ngayon, lahat sila dadaan dito sa either Heaven or Link. Saan nga ba ang sila bababa? At ayun, bumaba na nga dalawa. Rolex goes down first. Xiao Yu gets 2. And Winner gets another one. Headshot with the Guardian. Pero si XC nakatrade ang dalawa. Si LBY nice. And then, Yanli now LBY. In a 1 versus 2. He's gonna go for the classic Xiaowei and Yanli get 1 each. Napakahirap na manalo dun sa round ngayon sa XERXIA kasi nga, yung fact na si Winner nasa likod, wala silang panglaban nga ng flank eh. Talagang mas pipiliin mo talaga ang isang killjoy whenever na nasa defending. Or siguro talagang nasa, na talagang nasa defending din talaga kayo. Yun yung mahirap. And for the side of XERXIA, sayang. Wala silang lason play ang nasa isip ni Winner dito. Pero, well, itong klaseng composition na to, kitang-kita na natin yan eh. Ever since 2021, VCT, APAC, PH, at kahit saan pa, ito yung talagang sobrang comfy na pick talaga sa mga players. Standard kumbaga. But Rolex, at least yung trade-off na nakita nila, Hunter's Fury versus yung mga Vandal na gamit nila. 4v4 into this game, si XZ, at least, Sheriff lang ang gamit niya. 1 tap lang ang kailangan niyang gawin ngayon. But the players of one team is inside already. Here in C. 1 tap din ang magagawa ni Alert with his operator. Pero mahirap mag-op at this point. Dadaan siya ng C-Long. Kaya ba niya mag-op from that angle? Especially when Rainy is the one guarding that. Siyempre, mahirapin siya. Pero kailangan niya pumasok along with the team. And papasok sila from the Link. XZ already gets taken out. And
mapakita natin ang bird's eye view ng Haven. Yan. At kung ako sa inyo, i-switch nyo na, obs, di ba? Diba? At yun na nga, pati sila napaisip, nagugulat na lang sila na yung isa lumabas. Lumabas ng mapa. So feeling ko, lilipat ata sa caster store sa panel. Di ba? Kung ako sa inyo, talagang kukunin na natin tong upuan na to, mga kaibigan. Pero yun yung mga bagay na nagugulat lang din talaga tayo kung bakit nangyari. Pero Gita na, I mean, sa totoo lang, pati si Kuya Bill napapaisip at lalong-lalo na si Taylor. Pati siya napapaisip ano ang nangyayari dito, di ba? Pero mamaya malalaman natin yan kasi yung mga players talaga nag-iisip sila. Tignan mo si Kuya, pare, anong oras na? Anong nangyayari? Sino magte-tech post dito? Yung sila ba o tayo? Hindi natin alam. Pero syempre, yun yung punto na magre-reconnect sila. Pero hindi mangyayari yun kasi kailangan natin kung magtatanong kung i-rollback ba natin yung round na yun. Actually, good question yun. Yun yung good question. Kung i-roll back na natin yung round na yun. Kasi syempre, di naman natin alam, di ba? Kaya kami ngayon, gumagawa na lang kami ng mga kwento. Kasi syempre, storyteller tayo, di ba? Hinintay rin namin yung lights para bumalik, para makapunta sa yung camera sa amin ulit. Kasi ayun nga, medyo unprepared tayo dito, Mans. At yun nga, syempre, na-miss nyo kami, di ba? Kaya magpapakita naman kami. Ganito yung pakiramdam pag yung co-caster ko mas matangkad sa akin, mga kaibigan. Tumigil ka. pero if ever nagtatanong kayo, guys, matangkad din naman ako, pero mas matangkad lang din talaga yung kasama ko. Pero dun sa game natin kanina, medyo feeling ko, I have a feeling na we're gonna roll back nga tong round. Pati yung obs natin, nagulat eh. Hindi na alam kung anong gagawin niya eh. Pero at least, sa mga nakita na nga natin dun sa Ascension, well, yung mga ganun kasi, talagang nangyayari yan eh. Hindi natin maiiwasan yan. Talagang LAN event yan, di ba? It happens talaga, like every single LAN event naman. Kahit sa Masters, nakita natin may mga tech posts na medyo malala din. Normal yan. Normal yan. So don't worry about that, guys. Pero syempre, para magdaldalan muna tayo, punta muna tayo sa panel Rebbing the Gang. Let's go. Welcome back dito sa panel with Rebby and the gang. I'm with Ling and the Wolf. At ayan, medyo may mga technical process tayo at the moment. But, kaya guys, kumusta yung 3 rounds ba yun after ng half? I thought that talagang magtutuloy-tuloy para sa XERXIA, but eventually dun sa bonus, well, nakahanap na din ng panalo ulit ang and I think One Team Esports very impressive dun sa kanila pinapakita. Even with the rounds that they lost, nakikita natin na nandun pa rin yung I guess yung brilliance nila nung first half, which is more sa kanilang firefighting as well as sa kanilang pagpwesto. And nandun din talaga yung ultimate test sa mental injuries sila on how they were just constantly trying to test out new plays. Kanina nakita ko, they were basically trying to alternate hit A, hit C. Nakikita nila what works and definitely nakikita din nila kung paano mag-responde din ang pag-rotate dito ng side ng XERXIA, which is where they actually gather information on and actually tried to switch up a few parang pacings nila. Kita mo, there was actually one round na sinubukan nila to force out those duels on towards Silong. Nakita natin kung paano sila nagtuos doon, nagkakapitasan at nagtagal pa nga doon at a certain point. But after that, reassessing the situation and actually try to react from the information that they gathered is where they actually make use of those mid-round calls. Nag-rotate sila ng maigi, ginamitan nila ng utak yun at tumakbo pa nga sila papunta sa A para makapagkuha man lang ng konting advantage in terms of them setting out for those post plants. And of course, nakita din natin on how they actually got the upper hand doon up against XERXIA's in them magtangka with those retakes. So Exactly. And I think bago ng ng disconnection just now, we did see na XERXIA was trying to was pulling it back na nakadalawang round sila and unfortunately, they didn't get to keep that up, moving forward. Pero it's looking na yung momentum nag-shift na sa side ng XERXIA. Ang dami nilang moments na they're catching out the players of One Team Esports. And again, it seems like yung mga mistakes ng XERXIA are now happening to the side ng One Team. Ang daming oras na they're not looking to the sides or just these really minor mistakes that they're getting punished for. Pero we're gonna be throwing into a short break. Pero babalik kami, of course, with our second game of our first series, XERXIA Esports versus One Team Esports.
Atin na to! Uninterrupted gaming with Grab Unlimited. Free delivery every day.
Y'all sit back and watch me speak. About to take over your screen. Talking bulls in 93. Talking mom, I'm on TV. Y'all know all I do is me. All I do is me. Y'all sit back and watch me speak. Y'all sit back and all I know, my money green. About to snap and make a scene. My cup off and make this free. My cup off and make them scream. Go pop off for TMZ. Y'all sit back and watch me speak. Y'all sit back and watch me speak. Y'all sit back and watch. Watch me. Watch me. Watch me. Sit back and watch. Sit back. Sit back. Sit back. Sit back. Money long, nothing on credit. I got style, don't catch no feelings. All this bread ain't got no lettuce. I got style, don't catch no feelings. Watch me. Watch me. Sit back and watch. Sit back and watch. Sit back and watch. If it ain't got style, I ain't with it. I ain't with it. If it ain't got style, I ain't with it. Look, look. If it ain't got style, I ain't with it. I ain't with it. If it ain't got style, I ain't with it. Look, look. Look, look. Look, look. Look, look. Watch me. Sit back and watch. Watch me. Sit back. Sit back. Watch me. Sit back and watch. Sit back. Sit back. Sit back. Sit back.
Akin na to! Uninterrupted gaming with Grab Unlimited. Free delivery every day. Uninterrupted gaming with Grab Unlimited. Free delivery every day. Uninterrupted gaming with Grab Unlimited. Free delivery every day.
XERXIA and one Team Esports. Pero ayan, we left off at a 11-6 scoreline in favor of one Team Esports. Now, how are things looking here for the side of ng XERXIA naman? Oh, medyo nakahanap na sila nung kanilang momentum ulit nung second half na nakita natin. They won the pistol round, they won yung first na actual na gun round after nung bonus na natalo sila. So they're starting to get back yung sense ng game natin when it comes to the momentum.
parang kanina, this is gonna be them trying to replicate ng talagang ginagawa sa kanila ng One Esports na we talked about a while ago. Nagpapa-reposition gaming na naman dito ngayon ang SCARZ. Nakita mo naman talaga yung back and forth conversation from both teams. And of course naman, I mentioned this a while ago, One Esports alternate talaga. Hitting A, hitting C, mag-rotate. And of course, paunahan lang talaga sino makaplantang spike at sino ba talaga ang mabubuhay up until the end. That's right. Now, I think na nakikita natin na XERXIA kind of has na these like set plays. Like, very, I'd say, predictable yung mga ginagawa nila. Nakita din natin sa Ascent, and this is what made them so predictable, especially for those KO and Sova reveals. Pero here naman sa Haven, it looks like they're kind of just playing into the way na one team esports wants them to move. Like, parang, kasi yung hold talaga ni Jiawei is very... It's very, very strong, diba? He gets those 2 4Ks now already. And now, looking at it, it seems na they're just kind of locking them out into their own side of the map na makikita mo talaga na one team is just taking up, I think, 60-70% of the map and wala talaga magawang XERXIA. I think it's also dahil dun sa pagka-anchor doon sa may C site. So, important din yan. I mean, we can always talk about yung importance ng pag-hold ng long A. But if weak side mo naman, which is yung C site, hindi yun na-hold, that will mean nothing. And I think si Xiaoyu yung naging critical doon, holding on to the operator for so many times in the first half. And now, parang ganun yung nagiging approach or at least yung parang diskarte ng one team esports when it comes to handling the map. Except making sure na kahit yung weak side nila, at least na-anchor yung sector na yun ng mapa. And importante din talaga, aside from them trying to hold out with the operator, but also talaga the utility usage coming up from both teams. Sa defending side talaga dito ngayon ng XERXIA is that they have been trying, like their efforts talaga, exerting so much in them cycling out that amount of utility, kuha ng information with those recon balls. And of course, din naman yung mga fault line that it could further delay the pushes dito na ginagawa ng na side ng One Esports on their attacking side. And parang nakita na natin talaga, or rather, we actually did come into notice on how both teams have a really strong point talaga when it comes to their attacking side. And this is where we actually see them trying to make bawi on every chance that they can. Make bawi. Yeah, bawi. Kanya na kanya. Well, going here naman sa side ng XERXIA na alam na natin na one team esports really has this Haven down. Pero for XERXIA naman, we expect a lot more from them because they do have that experience, yung flexibility under their belt. Na what do we think na they're doing wrong here and how can they go back into this game? I think they're allowing yung yung parang yung weak side na parang bakit nagbibigay sila ng mga free kills doon. They don't have the necessary control, and additionally parang wala nga silang mix up. You yourself said na hindi ganun ka-surprising yung mga ginagawa nila, which kind of means na parang talagang nag-rely lang sila doon sa experience na trying to win those gun battles, but that will not work. As it seems, one team esports, hindi sila yung team na in-expect natin, na hindi sila pwedeng basta i-default lang or basta gamitan na ng standard play. You have to have some sort of mix-up going up against them. And doon na rin siguro natin makita yung posibleng mga individual step-ups that we could definitely expect here coming up from the side ng XERXIA. And yung parang players to highlight talaga sa conversation ito is definitely gonna be XE, who has been trying to carry out the entire roster. Kita mo as he is like playing for the controller role, and of course naman trying to frag out for his team as well. It has been a lot of responsibility talaga for him, but for the rest of the team are definitely trying to rally in behind him. And makita mo naman talaga how Rolex is also trying to step up to the plate, which is gonna be very crucial sa mga moments na kinakailangan nila, which is like reliable naman talaga sa lahat. But at the same time, man, XERXIA just have to put an extra for extra power talaga in terms of holding the side dito ng one team esports. Perfect. One team esports. Pero actually, now that you mentioned that si Exe, diba controller siya, right? And he gets those really good clutches. Naalala ko tuloy si Mako because, you know, he's been doing that for DRX also on this Haven. Pero it looks like we're about to go back into our second game. 11-6 in favor of one team esports. Vil and G10, take it away. Sobrang close ng laban natin ngayon. Well,
Medyo. Kasi nga, talagang, what if talagang manalo dito yung mga players ng one team talaga. Pupunta tayo sa game number 3 dito sa ating araw na ito. Well, hindi pa naman tapos to kasi marami pa tayong games na pag-uusapan na makikita. Actually, 10-6 muna tayo at mukhang ni-rollback nga yung game kanina. Sipag nga ng production team dyan sa Bangkok, Thailand kasi yun nga, mano-mano yung rollback nila, pre. Wala silang chrono break tech. Kaya dito sa Valorant, ayan, mauuna nga ang parang si Xiaoyu, pero ayun, hindi siya napitas. So far, at least nakapunta siya very safely down into B site. Ayun, yung mix-up na sinasabi ng panel is One Esports going into the B site once again. XERXIA, hindi talaga sila ready. Ito yung hindi nila Okay. Ma-mix up tayo doon. Okay, medyo... Kinabahan Kinabahan ka ba? Kinabahan din ako. Akala ko may isa pa. Pero ito, laban na talaga. And yung mga players nga ng Circle, let's see if ever makakapag-retake pa sila. Yung problema kanina nga ng one, talagang at least na baawi na nila. Rolex will catch one already. But the players of one, they have all the utilities on hand para nga mabawian nila. Pero ang pinaka-problema nila, yung Hunter's Fury, hindi tumatama dun sa mga players nga ng XERXIA. 3 Hunter's Fury nilabas, pero walang tumama kahit isa. Sayang. But kasi, what? sayang kasi alam naman nila kung saan nila plinant. Di ba? At alam naman ni Xiaowei na, kailangan ko silang pinusuan, men. Oo. Pros don't fake talaga. Hindi nag-fake si parang XD na siya ngayon, pero yun nga, wala siya knowledge, kundi talagang sasabihin nila niya XB. But yung mga players nga ng one dito, kanina kasi yung ginawa nila, nag-push sila, pero nilabanan nila yung mga players sa may ceiling. Hindi nila na-apply to spike. Pero ngayon, nung nakapasok sila, at least, nag-push sila sa B, pinlant na agad nila dun sa may door, then after nun, post-plant na. At least yun, gumana, pero ang problema, napusuan nga ni XB. Yun, yan. Nagkaroon siya ng XP pagkatapos nun. Experience pa. Pero sayang talaga kasi Xiaowei, konting move na lang to the right. Mawala sana yung Hunter's Fury. Tatlo sana yun Pero hindi, sobrang sana din talaga na hindi nangyari yun. But that Aldrone, let's see, mukhang wala ata makikita at all dito nga sa side ngayon ng one na magpapush ata here in A. Pero for one, at least double digit na yung score nila. Pero makikita ata si Alert, tsaka yung isa, Dot Garner will connect on to these players. Syrup up, nakaisa pa. Pero napakagandang pick-off agad at walang bawas sila kahit piso. Wala, ni isang bat. Kasi hindi tayo piso Thailand to. Bat. Oo. Walang bat na bawas. Pero eto na 3 versus 5 nga. Ang yung rotate na gagawin ng one na to. Wala, commit sila sa site. At ayun, one is going to be coming in from A-Long. Bakit siya nilangan dun? Xiaowei at least gets that trade. Pero si Sirapap, 1-4, 1 Rainy na. 1 versus 4. Ay, nakita! Pero buti na lang. Ayun si Alert. He was awake. Alert! Grabe, with all these guardian kills nga na ginawa niya, dun sa may A lobby, then after that, dun sa may A main, dun sa may A long, pagkatapos with the trade off nga na ginawa niya dito kay Rainy, ito yung problema nila. Once nakakakuha nga sila ng mga pick-offs like this, talagang dun sila unti-unti talagang nawawala. At buti na lang, yung nakuha ni Alert is yung Jet. Yeah. So, mahihirapan talaga na makapasok yung mga players dito ng 1 sa loob ng site. At ayun, 1-0 to 8 yung score. 10-2. Diba? Lahat ng 1. Lahat ng 1 talaga meron. Parang yung minamahal ko ngayon. She's my only one. Ayun, parang ikaw rin, di ba? Yun nga. Only one nga. Pero may dalawa kasi sila. Yung fiancé ko tsaka yung aso. Kinabahan ako. Medyo kinabahan ako sa sinabi mo. GG ako mamaya sa bahay, pre. Yun nga, anong dalawa, ha? Piti ako. Shoutout kay Churo, my dog. Ako rin, sila Pico, sila Hana, lahat kayo. Shoutouts nga sa inyo. Pero in terms naman of utilities, talagang ang XERXIA, they have all the firepower on hand, they have all the ultimates, pero feeling ko ang one timeout sila. Dapat lang. Pero hindi gumagalaw yung mga players ng XERXIA kung napapansin mo, boss. Boss, yung XERXIA hindi gumagalaw. Boss, ayaw nilang gumalaw. Boss, palagalaw yung baso. Boss, ang gumagalaw lang yung si Rainy and gumagalaw na ibang mga players ng one. Pero, yan! Sabi na, hindi gumagalaw yung XERXIA. Alam na! Kinakabahan ako. Nasa Biblia yan. Hindi gumagalaw, di ba? Sheesh talaga.
Nako, gusto ko lahat sila may mixer sa tabi. Para maano yung volume levels ng mga yung comms nila. Totoo. Parang improvement yan Gusto mo nan? Bili kita. Gusto mo? Sige. Wala akong ipa-plug doon. Wala akong XLR na mic. Yung ano mo, yung fiancé mo, nagva-Valorant din siya. Para yung Discords niya. Pwede naman. Paano kami magdi-Discord kung nasa tabi-tabi lang kami ng isa't isa pre? Well, ganun kami. Ganun kami ni May. Discord pa rin kami. Literal magkatabi lang kami. Pero Discord pa rin talaga. Pero naka-mute ako sa kanya. Pala. Yun lang. Parang lakas kami... na kasi ng boses ko eh. Nabibilig niya ako eh. Totoo. Parang karamihan ni Direct Joma pag nasa backend ako. Na yung nag-briefing tayo kapon. Yung nasa tabi lang ako ni Joma. Idol ko yun eh, si Direct Joma. Si Jogimo Bernardino. Si Mr. John Michael. Sheesh. Tayo mapag-usapan. Alam mo, pustahan tayo. Sige. Gusto ko marinig yung boses ni Sir Joma ngayon. Ngayon, di na sa mga boss. Tipong hello lang, okay na ako, men. Sir Joma, baka naman, kahit i-hello mo naman kami dito sa talkback. Baka naman kahit konti lang, boss. Ayun! Nag-hello na sa atin Sir Joma. Si Jogi mo. Miss na kita. Ayan, miss na namin yan, si Sir Joma. Sana makakas natin siya. Sana nga. Try-cast tayo, di ba? Oo, man. Alam mo, kanina nag-celebrate sila kasi nag-graduate na daw ako. Di na ako producer, talent na ako. Nag-Jollibee sila, di man ako in-invite. Yun lang, sayang. Ano ba pag si Joma sumali sa Damods? Hindi na Damods ang tawag. Ano na? TVJ. TV. Taylor, Vil, and Joma. Ayun. Ayos yan Okay yan. New podcast incoming, mga kaibigan. Diba? TVJ, man. Taylor, Vic, and Joma. Bakit Vic? Ay, Vil pala. Vic. Baka si Flappy yun, pre. Ay, tama. Si Flappy yun, Vic. Gumagalaw na sila. Kinakabahan tayo kanina, hindi gumagalaw yung mga players sa XERXIA eh. After my experience natin, syempre, high alert na tayo. Sipin mo, tapos na yung mannequin challenge, pero sa kanila, hindi pa, no? No, yung one team, sila yung yung real boys ngayon. Hindi sila Pinoy. Mannequin challenge ka mo eh. Okay, gets. Nga na. Pero ito nga, sorry kung malalim, pero... okay lang yan. Ganun talaga mapag-boomer ka. Pero yung XERXIA, magpapakita ata sila. Oy! Diyos ko, punapitas na naman. Diyos ko, si Jake Sayus, paano na? Si Jake Xiaoyu. Pero ayun, nawala na. Si Alert talaga, man. Yung mga pinaka-importanteng mga agents talaga na pipitas niya, which is number 1, si Xiaoyu, which is, if ever napitas mo yan, it will give a hard time sa 1 para makapasok nga sa loob ng site. Pwede sana kung if ever they have the lockdown, if ever they have that Rolling Thunder, pero wala eh. So, ang kailangan ipanalo ng 1 ngayon is yung mga pick-offs muna. Exactly, and it's going to be the unfortunate loss for winner. Kasi ayun nga, nag-try siya mag 1v1, pero wala sa kanya yung angulo. Arcane Sheriff. Wala ako yun eh. Wala ako yun. Actually, nagsising ako kasi hindi ako bumili niyan. Pero maganda ang ginagawa nila. Tamang... one tap to the face, dalawang beses. Actually, hindi na bait and switch na nangyari dun eh. Wala nang ganun kasi... Wide swing lang sila Pap eh. Wide swing lang sila. Pero ang problema nila, si LBY, hindi pa nila nakikita. Pero yung sinasabi ng search na naririnig ko, bawas naman daw kahit armor lang. Okay. Armor at the very least. Konting ikaw na damage, pero mas na-damage talaga yung 1. Kita mo din, yung ult economy ng XERXIA, lahat ng ultimate meron sila. So kahit papalagang one esports, one team dito sa ating round, round 20. Hindi man lang ginamit, boss, kahit konti, boss. Allergic ata si LBY sa Rolling Thunder niya. Siguro. Buti yan dyan, si Alert. Hindi, Alert. Gamot yun, di ba? Gamot yun, para anti-allergy. Wala siyang allergy. Sana all. Ikaw? Meron konti. Sa bubuyog. Sa B. Yeah. Kaya laging A or C site. Paano yun? Pag nakakita kang B, paano yun? Pag nakakita ka, tapos pag lumapit lalayo ako. Ano yung makangati ka, ganun? Actually, mag-close up yung throat ko. Malapit ako mamatay nung bata ako nun, actually. Huwag naman sana. Hindi, malapit lang ha. Tsaka bata pa ako nun. So ayun, nag-close up yung throat ko, hindi ako makahinga. Ganun, and then, syempre, rinasya ako sa hospital, ganun. Buti na lang, doktor yung yung parents ko. Yun nga. Buti na lang. Sila yung natakot ako. Wala akong kamalay-malay. Bata ka pa nun eh. Maliit ka pa nun. Hindi na. Kumbaga, G1 ka pa nun eh.
More like G3. G3, 3 years old ka nun. So ngayon, 10 years old ako. Oh. Nice. Yes. Usapang tito no? Wala tayong magkakain. At least ganun na pala pag tayo nag-usap, parang titohan talaga, di ba? Exactly. Yun yung maganda. Mga pag nag-uusap lang kayo ng co-caster mo, men, parang, kamustahan. Tinan mo si ate sa likod. Kalmado lang siya. At least maganda yung mga plays na nakikita niya. Ganito yung gagawin ko sa comp ko mamaya. Yan ang nasa isip nila. Totoo. Tsaka, kasi yung mga staff naman ng Riot, alam nyo, naglalaro din naman yan. Pati naman dito yung staff natin. Si Ray nga, Diamond yan Diamond. Shoutout kay Ray. Shoutout nga pala sa'yo. Baka naman. Ano naman? Si Wendell, Diamond din yan. Ayun. Pa-ascendant na rin yan. Ascendant. Si Radiant nga si Siege, di ba? Oo, Radiant si Siege, man. Hindi. Diyan nagkakamali. Lahat ng tao dito Radiant. Totoo. Paglabas mo ng studio, bronze ka na ulit. Ganun yan, man. Ganun talaga. Pero yun nga, ito si Envy. Diba? Si Envy. Sa sobrang lakas ng Pinoy, mga kaibigan. Nalipat siya sa Taiwan, pre. Sa sobrang lakas ng Pinoy, pati yung itsura ni Envy, ginaya na nila. Pogi yan ni Envy. Ito, si Idol ng 1T. Pero Taiwan I mean, nakapunta na ako dyan. Kasama ko pa nga si Darwell dyan. Tsaka si Riku. Ayan, tsaka si Jaeger, isa pa. So yun. Yun. Masaya naman sa Taiwan. I mean, ang pinaka nakakatakot is yung visa application ng 2016. 2016 pa yun kasi ngayon ata hindi na sila ata kumuha ng visa. Hindi, kumuha sila. Nag-visa sila. Alam mo paano ka lang. My fiance went there, I think, 2 months ago kasama ng kapatid niya. So yun, sa ano yun? Sa Makati yun, di ba? Sa Ayala. Oo. Talaga, alam mo talaga nag-usap talaga no? Walang nangyayari. So ito na tayo, babalik tayo after that time out. Kailangan nilang bombero, men. Dati pa yung apoy na yun, Kaya nga parang pagmamahal ko sa jowa ko, men. Hindi natatanggal. Pero at least, ito na. Burning bright. Tignan natin kung makakabawi na ba yung mga players ng 1T ngayon kasi si Alert. Meron siyang high ground advantage dito. Isang paglabas ni Winner dito ba yung type at siya. Pero bago ang mangyari, tamang Hunter's Fury muna. But now, that is XZ. Without aggression, taken down yung agent. Sana makakapagsabi kung nasan ba yung kalaban nila. Yes, the info player is down. Pero yun si Alert takes down. Yung controller naman, Winner, once again loses that fight. Pero kita mo, yung Rolling Thunder talaga, ginamit na ni LBY. Nag-commit na siya. At ayun, nakakuha na sila ng isang pick. One team. Saan sila pumunta? One way lang ba? Kala ko Hunter's Fury. Rolling Thunder pala. Rolling Thunder pa rin narinig ko. Pero, this is the flash already by LBY. Pero ang tanong kung tama ba itong read na to. Pero mukhang mag-A ata yung mga players nga ng 1. Ang problema, they don't have any smokes. So, madaling retake to. If ever sa gagawin nga ng XERXIA. Kasi nga, pag wala kang smoke, GG talaga, napakahirap nun. And wala si Sova and yung Omen, which is yan talaga pinaka-integral part nga ng mga players dito ng 1. Pero that's a good pick-off. Headshot kay Rolex. Timex na lang siya, mga kaibigan. Pero ayun, nakadalawa. At least that's a 1-for-1 trade. It's still a 2 versus 3. Pero si Xiao Yu, very, very low. Immediately. Nakaswing pa with a 1-tap kay Sirapap. Na 1-1. Rainy with a 1 for an eye. Winnable pa talaga. Si Alert na lang. Very, very low. Isang Blade Storm. Isang right-click na lang. Pero nasa likod niya. Ay! Naku niya. Si Alert. Gets Xiao Yu para may 3K para sa kanya. XERXIA ties it up! Buti na lang. Buti na lang. Ito I mean, sobrang delikado nun kasi nga, nung pagka-updraft ni Alert, wala siyang ka-idea kung nasa ba yung isa at buti na lang din talaga na halos hindi nga napatay ni Xiao yun. Sobrang low ng HP niya. Actually, dapat mananalo talaga ang 1 doon kasi yung mga pag-swing nila, isa-isa, nakakapatay. Pero ang problema nga nun talaga nila is, they're just literally 1 blade each. Yun nga. And unfortunately, that blade came flying in talaga. Si Alert ready makipagbakbakan dun. Never bring a knife to a gunfight daw. Pero ayun, binigay niya lahat ng kutsilyo niya sa mukha ni Rainy tsaka ni Xiao Yu. Wala. I mean, hello nga po pala sa mga tropa natin sa Thailand. Pero doon sa pinapakita ng XERXIA, matinding labanan to. Ito na sana yung momentum ng 1. Pero syempre, dahil sa mga bagay na hindi nga natin inaasahan, nakuha agad ng XERXIA yun. At ito nga, XERXIA looking for more. Gagawin nilang 1-1 yung score nila. Pero si Xiao Yu naman, siya yung may Blade Storm looking to get some revenge para kay Alert. Pero makita siya, masasasal pa siya ng Aldron. Nakita nga, nakuha ng Recon Blart.
Meanwhile, yung mga players nga ng 1 nandito na pala sa B, pero let's see if ever makakapitas pa pala sila. Isa! Muntik na si tropang Yan Lee. Pero in terms of picking off, Alert is now down for the count. Rolex will catch one already with a Phantom on hand, pero wala siyang idea at all na meron palang tao sa may likod. At muntik na siyang mamatay doon, muntik na siyang mabuhay doon. Pero andito na ngayon si Xiao Yu, at least picking of one. Zero Pop, the only man remaining. Wala silang any utilities at all. Pero nga nakapitas ng isa, nakakita ng isa, pero yung alam mo kumubuhay pa naman ata siya. Meanwhile, all the way from Link, that is Rainy, taking down Zero Pop. And in terms of utilities, in terms of firepower, marami pa naman pera ang XERXIA. Marami ang pera, pero kita mo yung score of one team. 1-1 na. 11 na mga kaibigan. One more round at match point na tayo. Ay nako, baka pumunta naman tayo ng overtime dito. 2 games in a row, paring Will. Overtime, tapos game 3. Talaga? Wala, ayaw na pala rin yung NAOS Later diba? is the time. Hindi, men. Kailangan pinapainit muna. Kailangan mo na nilang painitin ng sinigang para mas maging masarap. Diba? Ganun lang yan, men. Pinapainit lang nila ang laban. Ikaw ba, kakain ka ba ng sabaw na malamig? Hindi, diba? Kailangan mainit, diba? Ganun lang yun, men. So, pinapainit lang nila yung laban para ilatag sa NAOS. Pare, kayo na yung kumain yan. Ano daw? Mainit na yung upuan nila, men. Ano to? Hindi ko na alam sinasabi ko. Tapusin na lang to, men. Pero dito naman sa mga players nga ng 1, medyo slow yung progression nila. Pagdating nga dito, kanina is the score is 10-7. And lamang doon yung mga players nga ng 1. Pero right after that moment, right after dun sa pag-push nila sa B, ng mga konting retakes nga na ginagawa ng XERXIA, pushing it to 10-10. And now 11-10 na, still in favor of 1. Pero hindi naman talaga sila in terms of momentum, pantay lang Pantay lang talaga. Kasi sobrang momentum breaker talaga yung mga nangyayari kanina na wala talaga sa control ng players, wala sa control natin. So, unfortunate na nangyari, pero we ball. Yun lang talaga. Walang mangyayari. We just go with the flow. Make waves nga naman kasi Pacific to. Pero iba naman yung kailan ba yun? Pacific League yun, yung making waves. Ngayon, take your place. Yung place nila nasa stage. Pero yun nga ba, can one team take their place in the group as the first winner dito? Kasi, syempre, kita mo yung momentum nila with this 11th round. They want to take this game, bring it to game number 3 para at least meron silang mark sa XERXIA. I have a question. Sige. Di ba, mamaya makikita natin yan. Shoutout nga pala kay Taylor kasi feeling ko alam ko yung sasabihin niya Sige. Dito lang yun sa mga games na nakita natin nasabi mo kanina na allergic ka sa B. Yeah. Paano pag kunyari Jollibee? Kaya pala nakakati ako pag kumakain ng Jollibee. Kaya ayaw nila akong bigyan ng Jollibee kanina sa program. Kaya pala kaibigan. Alam na nila, considerate lang naman. Yun na nga pala yun. Saya nun saya nung joke na yun Pero, saya nun, man. Tagal. Pero bago nga mangyari yun, mukhang papasok na ata yung mga players nga ng 1 here in A. Pero it's just the players of XERXIA. Nasa isip lang nila, sige, retake na lang tayo. Pag nakapit na si Rolls, at least that Euro type is actually big already. Pero Yanli, maganda yung post plant nila. They have it from the shadows. They have the Rolling Thunder as well. Pero Xiaowei, yung initial aggression niya, mag-pay off ba? Pero mukhang hindi ata kasi kalmado lang sila. Hindi mo sila papasok ngayon. Inaantay lang nila yung retake na pwede nilang gawin. Tamang pincher maneuver lang. Merong 2 tao na nagpa-flank nga. Pero saan sila pupunta? Pwedeng short, pwedeng long. Pero buti sana if ever mag-long isa, which is gagawin nila ngayon. At ayun nga, mangyayari na nga. Pero yung unang namatay is Alert. Nababa na nga. And LBY goes down with him. Si Xiao Yu tsaka si Yanli. Kinukuha lahat ng buhay dito. Ng XERXIA gusto nga na mapunta sa match point. Si Rolex na natira. At siya ay magba-back away. Retreat muna. I will return ka niya. Oo nga. Tignan natin kung galawang MacArthur ba talaga ang gagawin niya. Pero itong XERXIA, at least itong disiplina na meron sila, okay, mambaut na tayo, hindi na naging successful yung retake na gagawin natin. Sana natin isa-sandwich ata natin I mean, may tao sa Heaven, may tao sa main, may tao rin dito sa City, sa short, tsaka sa long. I mean, kompleto na, okay na yung sandwich na gagawin nyo Pero it's just napitas kayo isa-isa ng mga players nga dito ng 1 team. Kulang sa palaman nga Medyo mahirap naman talaga kumain sa sandwich pag yung kaliwang
gilid lang yung meron. Oo. Wala, crust lang yun. Wala yung masarap. Hindi naging masarap yung take ng Xerxia doon. Yung retake nila. Pero ayun nga, 12 rounds to 10. One team gusto lang mag-deal ng heavy blow dito sa ating hometown heroes in Xerxia. And now, alert. Doon na naman sa position kanina niya na nakapit na siya ng 3. Pero tingnan natin kung talagang mangyayari. Pero ito yung ginagawa ng one team, I mean, they need to learn from your mistakes. At yun yung mga mistake na talagang hindi na dapat natin gawin, which is at least, di ba, dito na kayo sa position nila, yung mga problema nila kanina, nagawa na nila na paraan, medyo nakahabol ng konti ang Xerxia. Pero right at this moment, mukhang mananalo ata sila dun sa mga papinili ng kalaban nila. Parang naging trend yun kasi yung Xerxia din nanalo kanina sa Ascent, which was yung pick ng one team. Pero yung one team, this is their highest win rate map. At bakit ito pinili ng Xerxia? Kasi alam nila that if they win this map, malaking message na yun na ibibigay sa the rest of the group. Diba? Sabi na, we are the favorites, we are the hometown heroes. Sasabihin ng Xerxia, kahit anong mapa pa yan, kahit highest win rate map niyan, kami ang lalaban sa inyo. Pero mukhang lumalaban nga ang one team. At ayan yung execute nila already. The big stun onto Rolex. He's trapped in the corner. Nasa Gedli lang siya. There's Hunter's Fury. Matatag siya 1. Hindi siya matatag 2. LBY takes down Yan Lee. Pero that is a 1 kill for Xerxia already. They have the man advantage. Nasa likod ng C-side. Parang line lang to. Oh my God. In the sands. The Sheriff Hop with the judge gets 1. Si LBY din nakaisa. Si Xiao Wei at least gets a kill for himself. Pero si Winner Shock si Rainy na lang natira dito sa 1. Hindi na sila magko-commit dito. 4v2 already. Kalmado lang sila. 6 seconds in. Alright. Okay. Nung doon sa initial Rolling Thunder nga na ginawa ni Yan Lee dito mga kaibigan, okay, tinamaan nga itong si Rolex. Ayun. Pero kung napapansin mo, andito lang siya dun sa may dulo nga, dun sa may crate niya. Hindi siya gumalaw dun. Natamaan siya ng Rolling Thunder, natamaan siya ng Hunter's Fury. Pero hindi naman talaga siya namatay fully. Nagkaroon din tayo ng impormasyon, lalong-lalo na dun kay Sarah Pop. Yes, mayroong smoke sa harapan niya, pero it's just that the recon bolt, mga kaibigan, na walang nagawa yung mga players dito nga ng one team. Ang dami na nakuhang impormasyon, naka-judge pa yung isa. So, at least, na-hold nila itong C-site talaga. Yung ganda ng trading talaga ng Xerxia. Utility play, man, matindi. Sobra talaga. Pero ito nga, the utility is on the side ng Xerxia ngayon. They have the ultimates dalawa. Bibigay nila yung C-site. Magre-retake na lang sila. And one team has to be the one to defend this time. At ito yung magaling yung Xerxia kasi magaling sila sa attack. So, retake is their game as well. So, one team, they get the site for free. Pero paano nila i-defend? Ito yung pinakamahirap Once na i-retake na ng Xerxia to, dun sila nagkakaroon nga ng problema, which is nakikita natin kanina. So, ang tanong, isa-sandwich ba nila o hindi? May turret sa likod, so medyo mahirap to if ever. Pero handang-handa na yung paranoia nga na ilalabas nga ni Winner. Pero that camera will catch one already. Outro, let's see if ever makakapagtagba na isa. Kailangan na mag-swing agad. But Xiaoyu will catch one. Recon will be denied. But the players of 1T ending everyone na nakikita nga nila. Ladies and gentlemen, we're going to game number 3. And mukhang bide na talaga is the place to be. And yun ang kayo sinasabi natin kanina. Once na ma-plant ng 1 ang spike, talagang doon na sila nahihirapan yung retake. Pero magaling sila na hindi nila napapapasok yung 1 sa site nga. At ayun, pag pinapasok talaga nila yung 1 sa site, magiging 1-0 na yung round score of that. Kasi kita mo naman si paring Envy, saktong coffee lang muna para mag-energize para sa bind. Kasi Game 3, mga kaibigan, yung unang match dito sa VCT Ascension Pacific. Grabe, lahat na naramdaman na natin. Nung, medyo mahirap na rin talaga mag-retake dun sa sitwasyon na yun. Number 1, wala kang ultimate. Yeah. I mean, yes, si Sova magkakaroon sana ng Hunter's Fury pero hindi siya nakapatay ng isa. Anong meron lang kayo? From the Shadows and Neural Theft lang. And for that Neural Theft, kailangan mo makapatay in order for you to take, syempre na malaman talaga kung nasa ba yung mga kalaban mo. Pero ang problema, maganda ang posisyon ng 1 na hindi, nung pagka-swing agad ni Cypher, typats agad siya. Russian trade. 0 trades. Parang lang yung mga naggugustong mag-trading dyan, mga kaibigan. So, alam mo na, maraming ganun sa Pilipinas. Pero ayun, yung trades will be coming in the favor nga ng ating one team. So ayun, first blow against the hometown heroes dito in Xerxia. Kaya ba nilang makuha yung match na to? Kasi syempre walang nag-expect na yung one team
yung magiging first winner natin. Lahat ng predictions, sir, siya lahat talaga. Yeah. But, medyo in-underestimate ata yung mga kapatid natin sa Taiwan. Ito yung mga kwento nga ng underdogs na napag-uusapan natin dati na we are not expecting na talagang sobrang solid pala itong team na to. And for that side, talagang kitang-kita natin na nanalo ang one team dun sa mapang pinili nga ng XERXIA. Pero dito lang in sa bind, ano ba makikita natin? Siyempre, probably we're gonna see a double controller, a Viper, and a Harbor, or an Astra. At makikita natin yan kung yun ba yung metang gagamitin nila. And malay mo talaga dito labas yung Brimstone nga, which is kanina talaga hindi na natin nakita. Pero before natin iput nga sa game number 3, do you have any last thoughts? Ayun, napakainit talaga ng laban mga kaibigan. Kung ito nainitan kayo, syempre, you have to stay para sa second match natin because that's NAOS Esports. Yan ang hometown heroes natin. Pero shoutout pala kay paring Envy who is apparently playing para sa one team ngayon. Pero ayan nga, magbabalik po kami para sa game number 3 dito. Babalik tayo sa bayan. Ako si G10, kasama ko si Bill. Ladies and gentlemen, welcome back dito sa VCT Ascension Pacific 2023. At ayan, mukhang mag-game 3 pa tayo because one team Esports has taken Haven. And grabe talaga ang pinakita nila. Very, very strong start. Humabol pa ang XERXIA. It looked like they were gonna go for that 2-0. Pero grabe talaga. One team really just shut them out. Yeah. I agree. Actually, ganun nangyari. This time na Xiaoyu talaga na
binalik niya yung form niya nung first half that we were talking about, yung weak side nga na siya yung humahawak at siya yung nakapag-hold. Yung XERXIA, nakahanap sila ng way to kind of pierce through yung weak side na yun at a certain point in the match. But yung one team, eventually na-fix din nila agad yung kanilang weakness dun at eventually na overcome nila yung adjustment. So parang naging masyadong late yung adjustment ng XERXIA. One team Esports, masyado na maraming points na naipon at kinailangan nilang i-play out na maganda yung last round. And basically, ginawa na naman nila the same mistakes that they have been doing on Ascent, or rather, on their first half, rather, na ginagawa ng XERXIA, which is being too frugal with those ultimates. They could have finished out this game kanina pa. It was a 11 scoreline, and di pang nila matatapos because they were using those ultimates in the worst timings possible. And of course, the side na naman dito ng one team Esports is that they have been really effective with the strong contacty plays. Nag-aabang ng pag-a-assim dito ng kanilang kalaban, and makita mo naman, players like Xiaowei definitely shined on that. Patience talaga is gonna be a virtue for this team, and you could definitely see how productive they are in terms of picking them out and overly punishing their aggressive stances dito sa depensa ng XERXIA. That's right. And you know, if nakita nyo sa MVP stats ni Xiaowei, actually 88 lang yung ACS niya, pero ang dami niyang multi-kills. There were so many moments where he just had yung hero moments niya, ang dami niyang 4Ks, especially dyan sa A side. And it just shows na those rounds he really won, yung 54 round win rate niya just shows how much he's able to convert value from his presence there. Pero it looks like we're gonna be having a game 3 and it's gonna be bind. Yeah. So this is gonna be a really interesting decider map. Pero gusto ko yung point na sinabi mo, Ling, na XERXIA kind of made those mistakes na tinitipid nila yung mga utils nila and ultimates. Well, not utils kasi they use it a lot to get onto site, pero it kind of looked like na they seemed lost, parang na-autopilot lang sila. I remember when we came back from that technical pause, yung mid-take ng one team Esports, lahat sila nakatutok lang sa window. And Xiaowei just had that free 3K from behind. And yung mga mistakes na yun is really what's costing them these rounds. Oh, definitely. They could have possibly lost their groove after calling out that pause. And after din dito sa side ng one team Esports that did force out a few tactical pauses na nakausap din ng coach. Coach, anong gagawin namin? And every time they come back in the game, they are in a completely different shape. And they basically whipped everyone out of the server. And XERXIA just were left with almost nothing doon sa larong to. And, you know, parang ito na talaga yung game na nilalabas nila, ang possibly secret weapon dito sa side ng, I think it is ng one team. One team? Yan. So, we're gonna be having a sub. Yan Li is out and Xiao Shi is gonna be in. And Xiao Shi is actually their coach / sub. So, / manager. Wow. All around. Exactly. And I think na isa yun, that this is gonna be really good, especially for Xiaowei, you know, being that IGL na may kasama siyang, you know, parang sub IGL here to kind of really bring out the strategies, especially I think yun talaga yung role nila going into this, especially seeing how XERXIA, they're able to adapt, and I think one team needs that extra, I guess, yung brain power na yun to shut that down. I think ko din nagkaroon ng development yung bind na parang player-specific na rin itong mapa na to. Alam natin na may mga changes pagkabalik ng bind. Lalo na ngayon, yung Viper ba, gagamitin pa rin dito? Is it gonna be a secondary controller ng option pa rin? Alam natin na hindi na niya kaya mag-main controller, but the secondary controller may be the case. Siguro ito rin yung dahilan kung bakit nagsabin sila after winning a match against XERXIA. Sobrang parang weird na bakit ganun. Winning ka, momentum, then you're gonna be subbing in someone else, particularly yung coach niya pa. But hopefully, this is something na pinipray ng One Team Esports. My guess, personal na hula ko dito is dahil siya dun sa mismong mapa, baka hindi pa na-practice enough para kay Yandy yung composition nila. And especially with some changes with the Viper, baka magkaroon ng change-up with the choices for the side of One Team. Kaya naman siya yung sinap. Baka sabi ni Yanli, tabi mo, ako na. Gano'n na. Kasi ang lapit talaga ng mga scoreline. Kung tutuusin talaga, we were not expecting this type of outcome in this series na we played for overtime in the first map and muntikan pa nga dito magka-comeback. Actually, na-comeback na nga talaga ng One Esports itong momentum na ito, and mukhang maging tuloy-tuloy na, tulad ng sinabi talaga dito ni Rebby na extra brain power is added, and I'm pretty sure, like, I haven't really seen Yanli play, but I have high expectations given that he had this amount of confidence na gusto niya siya na maglalaro, gusto niya na mag-take ng lead, and of course, gusto niya tatapusin itong series na ito with the coach, the rest of the team just playing together as one.
Pero ayun, yung sinabi mo na that that extra brain power that we're talking about, I think na ang ganda ng pagka-complement niya, especially here with them starting on defense. I think na Bind, especially after all those changes, ang daming things to still consider, and medyo I'd say it's become a bit more defender-sided, and having that extra parang security blanket kumbaga here on Bind is really good, especially considering na XERXIA seems to be starting these rounds very, very slowly, and mapunish nila yun with very, very locked out sites that they can't penetrate. And parang may expect ko din kay Yanli, given that his agent comp usually from the previous quarter is that he's playing a lot of initiator roles. So this is gonna be a great way for them to activate dito, lalo kay Xiaoyu sa kanilang mga aggressive stances on the defense, kasi kanina sobrang reserve, inaabangan na lang talaga nilang search na pumasok. But now I want them to take matters into their own hands, be the one who dictates the pace of the entire game, and para sa mga mapang Bind talaga, it is gonna be the ultimate battle of map control then again, and I do hope we're gonna be seeing that from the roster ngayon ng One Team Esports. Yep. And despite, alam natin na dapat dalawang controllers with Bind, well, at least yun yung standard na ginagamit or defaults, nagkaroon na rin ng time na bumalik na si Sky as the main agent and main initiator. At sobrang importante kasi nagpe-play in siya dun sa greater map control, right? Because of the Seekers alone. At syempre, yung extra na info na makuha mo after confirming yung mga blinds. And probably, baka ito rin yung dahilan kung ba't nagkaroon ng mga subs. Maybe because mas Sky player, perhaps, itong si Xiaoxi. Yung na-sub in. Xiaoxi. Exactly. Perfect. So siguro yun yung pwedeng maging option dito. I'm looking at the other comps ng XERXIA, for example. Sila yung isang team na willing na single controller lang. Just gonna be depending on Brim, pero naka-double initiator sila with Sky and Breach. Which is interesting kasi Breach typically hindi natin nakikita dito sa mapa na to. Exactly, and I think they kind of go for this playstyle because yung player na talagang they revolve around is si Xiaoyu, because he's very known for being aggressive, especially when Taiwanese Valorant, they say na medyo reminiscent siya ng Japanese playstyle na medyo slow and methodical. Pero in the case of One Team Esports, gusto ko talaga yung setup nila. They're really trying to enable their players. At yun, si Xiaoyu is very much enabled here, and I think the fact that they have that very reliable backline, especially that backbone for Xiaoyu, he gets those first picks, especially with his stats. Nakita din natin na he's also accountable for, I think, 60 to 80% of the first picks ng One Team Esports. And the fact na ang ganda ng starting nila, he's able to rely on that backbone, especially now with Xiaoxi and of course Xiaoe. And yun din talaga, and especially kapag papasok sila ng mga agent or rather ng mga ibang players that could specialize in certain agents inside the map, makikita natin yung possibilities of them playing around utility combos dito. We mentioned Sky a while ago, baka makita din tayo ng Raze, at baka din talaga tayo dito makita ng double initiator that could be of great use side by side din sa mga paint shells na that could possibly be their pick. But if you look at their stats, or if you look at their previous match history up against their regionals, or rather on their challengers run, they are actually looking into playing for the Jet on Bind. Not that common, but I'm excited to see that here live kung paano na itatakal dito ang XERXIA with this interesting choice of duelist. Lalo na na-mention mo yung interesting choice of duelist. Feeling ko parang just last week, nakita, kung hindi ako nagkakamali, nakita tayo ng Reyna dito sa mismo sa Bind. Yung Reyna Chamber. Reyna Chamber, exactly. That's Paper X. That was Paper X, exactly. At it looked really funky kung isipin natin, di ba? But alam mo yung may mga times na para mag-wish ka na, okay, sana nag-work yun at least. Reyna, unfortunately, parang hindi pa rin natin talaga masabing standard pickup. I think it's still super duper niche. Mababa pa sa tier list natin. And I don't think na makikita natin siya later on this particular series, but I will not be surprised kung sakaling may Chamber plus Reyna ulit in this particular map. Pero
ayun talaga yung parang the beauty of Valorant, yung interpretation ng bawat team. Again, it reminds you again of that Paper X. Pero look at how far they've gone dyan sa Masters Tokyo. Nagka-lower grand finals sila. They made it work, and it shows na if you're comfortable in your own style, ma-reward mo talaga. Like, it really rewards you if you're able to master it. And I think na from these two teams, XERXIA definitely is yung parang, I'd say, yung more dynamic team dito. But One Team Esports, again, are kind of straying away. Like, nag-break free sila sa shackles ng Taiwanese Valorant image. And it's really nice to see na mas progressive sila, like, going into this. I mean, which is what I'm actually very proud of. Kasi the moment you start relying less of the structure kung paano may approach ang game, the more loose that you are in terms of playing inside the server. You don't have to follow a specific choreography of utilities. You only have to parang rely talaga, one, in your individual decision making, and of course, you macros that you have to follow. Once you actually are able to commit for those objectives, at hindi kayo basta-basta naka-crumble down in case your opponents throw you off, this is where you see innovation. This is where you see creativity of these teams in terms of countering out the plays ng kanilang mga kalaban. And I'm pretty sure we've seen moments of that coming up from the side from both teams, XERXIA and One Team Esports. Oy, ayun, we have a chamber dyan sa side ng One Team Esports. So I think this is gonna be a really good reward for them. But in place of the Sova, feeling ko na they will definitely be lacking that information, especially na they don't have, aside from yung blind ng Sky, that's pretty much all they have to do to clear, as well as yung raised boombot. Excited to see kung paano nila gagamitin yung bagong trademark ngayon na mabilis na mag-arm. Maybe that's a little bit of way para magkaroon ng konting information. But alam naman natin na hindi masyadong, hindi na talaga favor ang Sentinels dito sa particular na map na to, Bind. That's the closest you can get, I guess. It's a chamber. And then on the opposite side, nandyan ang very standard. You go for the Viper Brimstone pa rin. Para sa akin, parang medyo Delix tong One Team sa kanilang depensa. Naka-double through controller ka na nga. May chamber ka pa. I mean, it's kind of OP. Not exactly the pacing that I expect them to have na mag-aantay lang sa side. But I'm interested to see how they're gonna be able to put that against the side dito ng XERXIA na tumatakbo for double initiator. The perfect counter for a double controller. So, paano kaya nila to tatalakay? Ano kaya mga switch-ups sa kanilang mga play? Or ano kaya talaga dito mga pacing that we could expect least for One Team, because they have surprised us from Haven, and I'm pretty sure they could bring out the same amount of parang, I would say, magic dito sa Bind. Ang hirap ng mag-isip ng ways para i-contrahin yung Viper split ng kabila without having actual confirm. Siguro, rely ka pa sa Seekers, rely ka na meron kang perhaps showstopper. Apart from that, di ba, yun yung medyo kailangang i-deal nito. Yun yung nawawala kapag yun yung malaking factor na mawala kapag wala kang owl drone. So, yun yung value dito na wala sa One Team. What we do know is meron silang tour de force. Very strong when it comes to the defense. Still, excited akong makita kung paano nila gagamitin yung trademark offensively na na-discuss natin kanina. Pwede mong clear agad maybe showers or even yung lamps, the area. Maybe that could be the approach here. Exactly. And I think na yung chamber pick na to is very good considering na magsisimula sila sa defending side. So again, that's definitely going to be rewarding them. But sobrang excited na kami for this third game and to see kung sino ang first victor natin sa tournament na to. So ipapasa natin sa ating mga casters, VIL and G10. What is up, ladies and gentlemen? Kami ay nagbabalik dito sa inyong harapan para ipakita ang game number 3 dito sa Bind, which is lalaban-laban ang mga tropa natin sa One Team versus XERXIA. Pero bago mangyari ang bago magsimula ang lahat, tatanungin muna kita, kaibigang G10. Sino sa tingin mo ang mananalo dito? XERXIA pa rin. Ako rin eh. Kasi, I mean, kahit na na-pick si Chamber dito for one team, syempre, it is the buff chamber. Mag-a-adjust pa rin ang mga players yan. Mag-a-adjust pa rin yung playstyle. Syempre, may optimal playstyle talaga that has been discovered on Bind for a long time. Depende na lang talaga if the chamber buffs will actually make an effect dito para sa One Team. Pero feel ko talaga, though Sentinels not the best pick talaga on Bind. So,
I mean, I'm ready to be proven wrong talaga by the Taiwanese super team. Pero, XERXIA talaga eh. I mean, kung napapansin mo talagang even way back nung kakalabas pa rin ni Chamber, parang staple pick na si Chamber sa mapa ng Bind, di ba? Para ito talaga yung gustong-gusto niya, sila Bremso na talaga yung gustong-gusto nga nila, di ba? So, depende pa rin talaga sa execution kung paano nila i-execute to, kung sobrang solid ba, kung ano ba yung mga strats nila nagagamitin in order for them to take down each other. Pero for the side nga ng XERXIA, grabe yung pressure nila. Number 1, home court to. Totoo. Number 2, pag kayo natalo dito sa first game, talagang... Hindi na sila uwi. Di sila uwi. Tagal pa. Pero yun nga, ito yung sa lahat ng mga teams dito, ito ang pinaka-crucial na game, yung first game. Yes. Ito ang makakapagsabi sa inyo kung ano ba yung kalagayan nyo sa buong, sa buong group nyo. I mean, syempre there are 4 matches para sa kada team, sa kada group. But, syempre pag 0-1 ka na, parang nakakatakot eh. Takot ka na kasi ano ba? 0-2 parang GG na yun eh. Yun nga 0-2 actually. Kasi tapos parang aasa ka na lang sa tawag dito. Asa ka sa wala? Hindi. Sa what do you call this? Sa tiebreaker, mga gano'n. Doon ka aasa. Round differential. Yeah, round differential. And mahirap ang round differential kung puro close game ka. Doon talaga yung nakakatakot kasi round differential, syempre, mas in favor yan doon sa least rounds played. Yun nga, and at this point, most rounds played na talaga tayo mga kaibigan. Nag-overtime tayo ng Game 1. At the last round of regulation tayo, Game 2, Game 3. Ano kayo makita natin dito sa Bind? Pero feel ko talaga, XERXIA, once na nagamay na nila yung momentum ng one team dito, kayang-kaya nilang kunin. It's just that medyo unknown quantity pa rin si Winner on this chamber. Pero at least si Winner, I mean, yes, wala silang hard sentinel talaga. Pero for sure, gagamitin na sila sa Winner as a parang fragging sentinel, man. Yeah. Andun sila sa... Yeah. If ever nagagamitin nila na sobrang aggressive na chamber, I mean, they can actually use that. At least, you have one fragger at the same time. Syempre, yung mga kitnen, di ba? In terms of mobility, Gina G's chamber. In terms of headshots, headhunter. Yes. In terms of, kunyari sa save round, may tour de force siya. So, kompleto talaga yung kit niya in order for them kung gusto talagang maging hard hitter talaga. Pero for XERXIA, at least, yes, double controller, and they're gonna use that Viper na para lituhin lang din talaga yung mga players ng one kung saan pa talaga sila pupunta. Yeah, good to see nakahit medyo na nerf si Viper in the latest patch. Still, yung control na she can exert over sites, hindi talaga mawawalang bisa. So, of course, Viper still very, very strong at mauuna na nga ang XERXIA dito sa ating A side. But yun nga, the chamber, the mobility ni Winner, hindi mo rin ma-underestimate. Pero siya, the push on to Xiaoyu, makukuha siya, but Rainy with the double trade gamit ang kanyang frenzy. Pero ito, 4v3 right now. Ito yung mga players nga ng XERXIA trying to get that spike done here in A. Probably they're gonna switch it up na lang mapunta nga sa B kasi medyo mahirap naman talaga. The fact na si Rainy naka-2K na with that frenzy on hand. Sarah Pop, the only my remaining 1v4. Talaga napahirap pa rin gawin to. Na classic lang ang gamit niya. If ever nag-go sana or frenzy, malay mo kaya pa. Pero if ever nakapatay siya na sa which is si Rainy and Winner, at least makukuha niya yung ghost niya. Pero at the end of the day, 1v4 to, o may recon ka, pero napakatayo mong kalaban. Once na hindi mo mapatay agad si Rainy doon, syempre, na biglaan, talagang mabilis yung trade-off nila at yun lang yung kailangan nila. Na si Rainy, sige pare, alay ka na, tatlo pa kaming kalaban niya, and yun na yun, 1-0 already, and 1 na 100% ang win rate sa pistol round. Totoo, actually. Oo. Sa bagay. Napansin ko lang din yan. Pero titignan natin at the second half. I feel like tama ka. Check natin mamaya sa video. Pero yeah, I feel like kung meron man, kasi they won both pistol runs sa last game, no? And they won... Hindi sa unang sa first round. Sa first 100% win rate sa first round. Sa first round, tama. Tamang-tama. 100% correct ka naman siya. Pero I wonder yung kung ano maging effect ni Xiaoxi dito kasi siya din yung coach.
He's the coach and he's also the sub player. So siya may magiging primary shot caller nila. How will he... nakita naman siya. Pero at least naka-back away siya. He got 1, he got 2. Baka makuha pa siya ng pangatlo dito with XZ very, very low. Pero si XZ at least na-classic siya. Very incredibly low siya way through the wall. Will be taking XZ. Buto nila nakapitas pa rin ng isa. 1 kill is enough na nasa isip ngayon ng mga players nga ng XERXIA. And at least, patay ngayon si Viper. Pero meron pa rin niya yung primary smoke nila, which is si Brimstone buhay na buhay pa. And he's 1 orb away for that orbital strike. Ganito ka-early na may orbital strike ka sa round number 3. Men, Orbski, lakas nun! Malakas talaga kasi that is one of the best ultimates talaga for taking space. Pwede mo siya magamit sa ata, pwede mo siyang magamit sa post plant. And in this case, defense talaga kung gusto niyang ma-stop yung aggression ng XERXIA kung pupunta ngayon yung XERXIA through that direction. Pero dapat talaga makuha ni Rainy yung kill na to in order to get that access. Kasi next round going to be the buy round of XERXIA. I wonder talaga kung si Rap Hop will be the victim dito. Mukha nga, and Rainy. Nakuha nga niya yung orb na yun. Meron na siyang orbital strike. Round number 3, meron na agad siyang orbital strike. Kung napapansin mo, laging round 3, round 4, meron na agad ultimate yung isa. And in terms of retake, 1, sobrang lakas nung meron sila. They have that orbital strike. In terms of getting space, like what you've said, meron silang kit for them na makakuha din na they actually use that for repositioning nga. And dito naman ngayon sa XERXIA, I mean, if ever na gusto talaga nilang makuha itong first win na to sa kanilang group stage, they need to get this round. Pero in terms of firepower, they have that operator already. Kailangan mo mamba out. Winner, buhay na buhay pa. But he's really stuck in that position. And nandyan si Rainy para bigyan ka ng space. And the space has been given nga dito. Pero yun si Winner nga, is that the 34s already? May naka-iron up siya. Kailangan ko sabihin yung iron niya kasi yun yung favorite skin ko. Sana all merong iron up. Pero ayun, mintis nga lang yung nangyari dyan. Unfortunately. Pero he may be able to get another one dito. Pero wala naman nag-aggress from XERXIA. They've already made their way into the site. Nakaplant na nga ang mga kaibigan natin from Thailand. And they have all the rifles sa mundo para gawin to. Pero yun, full utility pa naman yung one for this retake. Hindi pa rin nila ginagamit yung orbital strike nga ni Rainy kasi inaantay lang nila for them to determine kung nasa mata din talaga yung mga Rainy players dito ng XERXIA. But for Rolex, at least is the push ang ginagawa niya. Problema dyan, dalawa ang katapat niya. Nakakita na ng isa. Ang problema niya, ghost lang yung gamit nga ni Xiaoxi dito. But it's all up to Winner if makakapitas pa siya. That is the swing na ginagawa nga nila. Si Xiaoyu will catch one, taking down Rolex. Good bonus round na agad yan kahit silang napatay nila. But Renner, low on HP. Xiaoyu will catch one, pero wala na silang oras nga. They need to take down each other for them to get that advantage on to the next round. But Xiaoyu, at least picking up the Phantom for later, and for Winner, at least yung operator niya still secured. Good bonus round. Good bonus round talaga. I'm very surprised na nag-hard commit talaga si Winner with the operator agad. Round 3 pa lang. Pero, I mean, hindi pa naman nagiging negative. Hindi pa naman yan at the drop. He's still 0-0-0 at the moment. Pero medyo disappointing lang, I think, na hindi pa siya perform. Pero syempre, may ibang opportunities pa rin naman na yan. Yeah. Well, mahirap na rin naman talaga siya. Sobrang hirap ng sitwasyon na kanina kasi nga may poison cloud ka na, may snake bite ka. Hindi talaga makakalabas. Pero, Winner, will catch one, and that is the value na inaantay natin with that operator on hand. And buti nilang nakapit siya ng isa, which is yung second smoke nila, which is si Rolex nga. And siya rin yung to the fact na, yes, Viper yung gamit niya. Ano ba siya kanina? Sentinel, di ba? Yes. So he can actually roam around because he can use your utilities globally din naman. But for the side of XERXIA, at least they have that post plant if ever nga makuha ni XZ yung orbital strike niya. But right now, here in B, maganda yung position ni Xiaowei ngayon. Naka-vandal siya, yes, pero if ever lang talaga na nag-pop-flash siya ngayon, like nung gagawin niya, XZ, nowhere to be found. Ang ganda talaga ng crossfire doon galing sa one team. At ito na nga si Rap Hop na lang ang natira sa XERXIA. And it's Xiaowei. Alam niya.
Alam na alam, hindi naman nila pa bibigay for free. Sisira pa pa yun. At least nakuha siyang isa bago siya mamatay because Xiao Wei will secure that kill. Tatlo na nga ang napatay ni Xiao Wei. I mean, he tried to do some angle isolation pero ang problema nga, alam nila kung nasan si Repap. All they need to do is flash probably. I mean, swing. And kahit hindi siya mag-swing, pop-flash ni Xiao Wei. So, either way talaga mamamatay si Repap doon unless pumunta siya sa kabila. Asa ba yung spike? Di ba? Masarap niya. Nasa harapan lang din niya. So, pwede niya. Pero napakahirap nga rin talaga kasi nagbabantay na si Raze doon sa may showers eh. So, knowing na low na siya, at least, yun na lang ang naiwan sa kalaban nila. Naiwan. Pero look at that, the classic ang nakatalo pa sa Omni winner. Free gun, by the way. Yeah, kung ako yan, Seller, kukunin nga niya. Pero will he be able to fight with it? Kasi ito nga, attacker side sila. Babakaway muna dito, will not Sakit commit nun, to be... Sipin mo, naka-operator ka, di nakapatay sa'yo. Classic. Right click. Oo, napakahirap talaga. Pero syempre, meron namang assist ng ibang teammates yun for sure. Syempre. But that is a Seekers already. And that Trailblazer all the way here in A just to secure and confirm kung ilan ba talaga ang tao dito. Si Raze at least nakapitas na ng isa, pero there is the Orbital Strike already. Napakasakit, man! May Snake Bite na, may Orbital Strike pa, but alert! Pushing and getting that Vandal ngayon out of his hands. 2v4, lamang ang XERXIA at mukhang man-thrifty na nila. At ito yung XERXIA na sinasabi natin kanina na sobrang lakas nila pag naka-thrifty sila. And that, they don't like guns. Yan talaga yun. Ayaw nilang nagbabuy around yung XERXIA. Gusto sila nananalo sila sa thrifty. So ayun nga, yung mga Sheriff's Classics gagamitin nila para ma-airboard yung mga baril ng one team. Kayo nakuha na nga yung kanilang op, nakuha yung Vandal, si Rolex na lang yung wala, but if he can get that kill onto Xiaoxi, magkaka-phantom pa siya, birthday present para sa kanya. Pero ayan, nagta-trade na nga sila ng mga baril Free dito for upgrades. XERXIA. Salamat sa inyo, nang libre pa yung one team. Free upgrades sa mga players nga ng one team ngayon, pero sabi ni Xiaoxi, okay, out na lang siya. In terms of utility, syempre, hindi pa naman siya nababawasan dito kahit konti. Save na lang na yung kailangan nila makuha. And doon nga malakas sa XERXIA. Once na makapag-thrifty sila, there's a huge chance na baka manalo sila. Well, based on stats, nakikita natin yan kanina pa. And for one, at least they had a showstopper. Pwedeng pang retake. Pwedeng pang delay ng pag-push na pwedeng gawin ngayon ng mga players na to, ng XERXIA. So, at least, ang mga players ngayon ng one, all they need to do is mag-antay na lang tayo ng sound cues. Yeah. Antay na lang natin yung mga pagpasok nga ng XERXIA. Then after that, gulatin din natin sila. Rainy, kanina pa yung orbital strike na yan. Nung round 3 pa yan. Tama. Parang yung parang tawag Rolling doon? Thunder Yung kanina Rolling Thunder kanina ng LBY. XERXIA. LBY. So, ayun, medyo ayaw mo na nilang gamitin. Siyempre, it's a little bit difficult talaga for one team kanina kasi yun nga, yung unang pitas pa lang kay winner, alam na nila, mahirap na to. Let's save it for the next one kung meron tayong power to actually buy. Pero si winner, commit pa rin siya sa op. Yun din kasi inaantay din natin eh. Yung kung gaano ba talaga hard hitter si winner dito. You have the chamber, you have everything for you na talaga makapitas din mamba out. Dun sa rendezvous niya. I mean, yes, kung wala kang operator, you have the tour de force para makabawi and get all these skills na meron kayo. Pero, napakahirap na rin naman talaga if wala ka dun sa perfect na site na kung saan sila magpupush eh. Doon talaga medyo mahihirapan kang mahanap yung value ng operation talaga. operation talaga nun, men. Well, hopefully, dito sa mga susunod nilang round na talaga makita na natin yung talagang value na hinahanap natin dito on that perfect timing, on a perfect site, on a perfect scope na mapupuntahan talaga nila. Pero, day 1, game 1, match 1, tech pause. Game 3. Pero, yeah, speaking of chamber, medyo, since his kit was a little bit updated, speaking of kit, shoutout sa nanay ko, tawag sa kanya kit. Shoutouts nga pala kay Mami G10. Ayun. Hello. She is very supportive talaga sa aking esports player. Pero, ayun nga, the kit of chamber is very conducive no sa playstyle, I think, ng one team. Pero, the way that winner's playing it right now, medyo
I think he's a bit too aggressive kasi hindi siya nakaka-rendezvous agad-agad. Medyo nagko-commit siya masyado to the angle. So, maybe a little bit more restraint, no? Kasi, they are on the defending side. Kailangan nila na hindi siya mapitas. Otherwise, they lose that op. They lose all of that value. At when you commit to an op this early, kailangan mong makuha at least 2 kills with it or else basically you're throwing away money. Sana rifle mo na lang yun tsaka armor. Nagsimula tayo ng round 3 na naka-operator na si Werner ngayon. And right after, 3 to 3 rounds, 1 kill pa lang siya. Diba? Isa pa lang ang napapatay niya dun sa lahat nga ng ininvest niya dito sa game na to. At kung tuloy-tuloy na ganun na nangyayari, talagang ikakapitalize yun ng mga players nga ng XERXIA na okay, op to So, ibig sabihin, talagang nawawalan sila ng pera. And the more na nag-i-invest si winner dito at wala siya nakukuha, dun magsisimula na mag-sink in yung frustration. Na di ako makapitas ng isa, kanina pa to Tilt factor yan. Tsaka nakaka-kill ng momentum talaga. So, he needs to be able to perform with the op para makuha niya yung mga ult orbs niya. So, he can also go for the tour de force in case na mamatay siya. So, he can't really get that rolling value, no? Because, yun nga, sobrang aggressive ng XERXIA na kikita siya, napipitas siya with his operator. Pero, this time, we'll see 1-1 pa rin si winner. But, syempre, all eyes on him as the first chamber dito sa ating VCT Ascension. Game 1 pa lang, may chamber na talaga. Kumbaga, setting ng standard yan Diba? Ganito mag-chamber, yun ang nasa isip ni winner. Si Razi Banks yun si Razi. Siya lang Pinoy chamber. Yes. Na nagtuturo ng Tagalog sa mga banyaga, diba? Ayoko na sabihin yung tinuturo ni Razi. Bawal natin sabihin yun. GG ako nun. GG talaga. May isa na ka na GG. Bahala ka dyan, labas ako dyan, ikaw nagsabi nun. And now, si Rolex nakapitas na lang isa at yun na nga sinasabi natin, si Rainy pa, which is meron siyang orbital strike ngayon. But for winner, ito yung pinaka-importante. Ang problema niya, at least yung Seekers na meron nga si LBY dito, out of position na naman siya. Alert, ganito ang standard ng operator. That's what we were saying. Hindi pwedeng mapitas na ganun si winner. Yung op versus op pa, si Alert. Tumalon siya, di ba? Umakit siya dyan. Dito may boxes na yan. Parang alam niya kung sa alam niya Kasi kanina pag ginagawa ni winner yon, alam niya na alam niya sa backside. Then right after nun, syempre sa heaven ka reposition. Kasi either way, buhay ka pa rin dun if everything ka naman talaga tumama So ayan si Xiaowei na nga, he's got the operator. Pwede ba niyang i-save to for the next round or will they try to commit for this? Save na lang sila. Save na lang talaga. Wala silang pera, walang bawas si armor nila. So antay muna tayo ng 50 seconds, siguro mga 1 minute or 2 days. Ang layo ng habang naghintay tayo Basta ka naman. Okay lang men. Pero shoutouts nga pala sa mga nanonood dyan ng watch party sa NAOS. Ayun, mamaya pa yung exciting part. Mamaya pa yung exciting part pagkatapos ito. Tapos na natin, di ba? Nung oras na Sana nga. Medyo na-delay tayo ng Match 1! Game number 3, 6:30 na! First day. Lahat naman ng first day ng VCT ganito. Parang walang hindi. Like lock-in, PL, Masters. Okay lang yan. Wala, naman talaga, di ba? Tanggapin lang talaga natin lahat. Pero yun nga yung napakalaking problema is ang pinaka nawala pa is si Rainy at saka si Winner. Si Rainy, main smoker. And of course, number 1, meron din siya orbital strike. Pangalawa, si Winner, which is yan ang value na hinahanap niya. Pero sino ba talaga ang gagamit? Sige, Winner, sige, bawiin mo, ikaw ulit! Pero hindi pwedeng you play the same angles, you play the same positions, no? Kasi basang-basa ka na ng XERXIA and they have the operator na drinap mo ng round 3. Si Alert pa rin yung naka-op. Kay winner yung op na yan, yung na-drop niya, hindi pa nawawala. Naka-iron op si Alert. Naka-iron op si Alert, ibig sabihin nun, yun pa rin yung gamit niya, no? Yun pa rin yun Ay, nako. Alright, kamusta kayo mga kaibigang nanonood? Sana okay pa naman kayo. Okay lang sila kasi okay tayo ngayon, pero shot muna tayo, boss. Yun nga. Shot ng coffee, espresso. Yan, gusto ko nun. Ano paborito mong kape? Yung kapeng kaya akong paglaban. Yung sobrang tapang. Hindi, actually, ayoko ng strong coffee. Yung strong coffee. Yeah. Nag-act up yung ano ko. Wala ka namang gout, no?
Wala. Okay, sana. Good Sana naman. kasi nga pala sa mga tao may gout. Madami akong kilala. Talaga ba? Si Darwin meron. Si Asaray meron. Okay. Shoutout kay Asaray. Sana okay yung gout mo sa Thailand. Hindi siya magkakaroon doon, man. Actually, di ko alam kung ano yung gout. It's parang crystals na nagpa-form sa joints mo. Dahil sa mga Pwede bang isang lang yun? Ibang crystals, siyempre. Ibang crystals ba yan? Yan, si Wolf. Meron siya nun meron siyang, exploding knees ba yan yung ginagawa mo, sir? Ano ang tawag sa hayop na sumasakit? Ano? Gout. No. Ano yung tawag mo sa gout na malaki? Kambig. Ganun ba yan? Ano ang tawag sa kambing na maliit? Ano? Kapirang goat. Wala na kami masabi mga kaibigan eh. Bigyan na kami ng jokes. Pero yun patawanin na lang namin. Tech Boss! Let's go! Big shoutouts nga pala sa mga nanonood dyan, mga idolo. Shoutout kay Wendell. Like and share. Mga idolo. Send stars. Wala lang ka na, diba? Sa Facebook. Pag sa Twitch, send bits. Send bits. Subscribe kayo, guys. Sa YouTube, send tips. Ito. VALORANT Esports Philippines nga pala sa YouTube and Facebook. Tapos sa Twitch, VALORANT_PH. Alam nyo yan. Like and share. Like and share na lang, guys. Sabihin nyo, meron tayong mga pinag-uusapan. Pero sabi na direct break na tayo. Hindi! Wala magbe-break dito. Mag-usap lang tayo. So, ayaw ni Bill, mga kaibigan. Ayaw mag-break. Na joke lang. Sige, break muna tayo, guys. Bye-bye. Na joke lang. Sige nga, we have a very, very short break. After the break, game na tayo sa One Team versus XERXIA. Kami nga pala, si G10 at saka si VIL. See you later. Mwah. Atin na to! Uninterrupted gaming with Grab Unlimited. Free delivery every day. Uninterrupted gaming with Grab Unlimited. Free delivery every day. Uninterrupted gaming with Grab Unlimited. Free delivery every day.
natin. Unang araw pa lang! Ganito na tayo! Match 1 pa lang. Pero okay lang yan. Okay lang. Lahat tayo nagsisimula sa 1. Walang number 2 kung walang 1. Yan ang tandaan mo, Mr. Gio. Totoo, wala ring G10 kung walang 1. Exactly. Go lang yun. Okay. Diba? Oo, tama. Magiging kamag-anak mo si Wits. Si Wits. Oh. Si Riley Go. Kung walang, tama ba? Tama. Tama, man. Kung walang 1, it's just go. Yeah. But right now here in this game, that is Xiaoxi waiting doon sa initial push ngayon na pwedeng gawin ng mga players nga ng XERXIA, but Alert is inside already, but Winner being flashed. Oh no, it's still the man of Flash, and now Winner popping off with a kill. Isa lang naman, pop agad. Pero yun yung kailangan niya. That's the value that one team needed with his operator. At ayun, naka-safely rendezvous na rin siya. So that means there's a lot of chances. Pero this big orbital strike will be taking out LBY. Para si Rolex at Istakayan. Si Winner nakadalawa with his operator. Big value play already by this chamber. Hindi nakatatlo. Big wide swing galing kay Rolex. Ito yung inaantay din natin ngayon, pero that is a showstopper already nilalabas ngayon ng mga players ng 1C. And now, XZ, the only man remaining here sa side nga ng 1. And ito yung inaantay natin, di ba? Once na makatama na si Winner, at least yun yung value nga na hinahanap din natin. At least si Rainy nagamit na niya yung orbital strike niya onto these players para lang syempre, para makakunin po talaga siya ng mga enough kills already. But here in this game, that is XERXIA, right? After the tech pause, hindi sila nag-usap-usap doon. Bawal sila mag-usap pag tech pause. So, ang ginawa lang nila, it's just ituloy lang natin yung momentum or probably yung strat play na napag-usapan natin kanina. At ayun nga, hindi naman sila nag-info dump siguro after the tech pause. They just went for the play, yun nga, that they've already got locked in the barrel, locked in the chamber, kumbaga. Siyempre si Chamber, si Winner. At naka-win na nga siya ng 2 engagements doon. Sana meron pa because he's the one who's setting the chamber momentum dito. Pero the showstopper will miss. Konting jump up lang. The Satchel Charge actually getting the save. Pero yung Hunter's Ray papatay kay Xiao Yu. And that does mean that XERXIA has the positive advantage dito sa ating side take. Already taken out Rainy as well. Diyos ko, napakasakit nga. Isipin mo, may painshell ka na. Kompleto na talaga lahat. Napakahirap labanan yung ganong klaseng utility, ha? Na talagang all sides covered talaga. But Xiaowei with that flick will catch one. Well, Alert is low din naman. Pero ito, 4v3, Spike is nowhere to be found. At least alam nila na meron pang tao lang dito lang sa may backside. Pero ang tanong kung i-commit ba nila? Rolex, siya muna mag-swing out for him to catch someone off guard. Okay, triple, backside, 1 player na nandun. 3v4, wala silang utilities at all. But now, Xiaoxi, natamaan siya ng isang recon bot. Sa kanya ata tumama talaga. Yung recon bot, man, hindi mo papatay pag sila talaga tumama. But meanwhile, Rolex with a 2K na waiting patiently na kanina pa siya nandun lang sa may showers na inaantay niya na may mag-swing out lang din talaga sa line of sight niya. Alam si Winner has to save that operator for the next round niya. Kasi at this point, he needs 1 more kill para maka-snowball siya into the third force. After this, pwede na siya mamatay. Pwede niyang bigay yung operator na yun. Pero yung operator na ginagamit ni XZ, I feel like yan pa rin yung yung operator na drenap ni Winner nung round 3. Nung namatay siya, hindi binitawan ng XERXIA. It's been 5 rounds already. Ayaw talaga nilang bigay kasi, siyempre, ikaw naman, may iron off ka. Bibitawan ba? Hindi ko bibitawan yan. Yan ang pinaka-okay na operator in game! Diyos ko po, pinanis! Panis! Pinanis ni XZ! Ganun mag-operator, kapatid. Yan, parang yung tinapay na nasa ref ko ngayon. Saan nasa ba? Panis. Hindi mo mapapanisin pag nasa ref. Hindi man, may ano na eh. May tubo na eh. Okay lang. GG. At least yung mga players nga ng XERXIA dito, pinakita lang nila na kahit kanina nagkaroon lang sila ng problema sa side nga ng one team na isa ng mga players nila, itong players ng XERXIA, nakabawi pa rin sila dito kahit paano yung mga utility plays nila ang nagdala dun sa gameplay nila, dun sa mga win nila, at sobrang swerte nga ni Viper dun kasi wala eh. Sa kanya tumama yung Recon Bolt dun. Shoutouts nga pala kay Siege na kumakain ngayon. Pero that Trailblazer. Ayun, si Siege pala. Ang ating Radiant. Radiant Resident Radiant. Lakas yan, men. Pero alert to. Diretso.
going down to the hands of alert nga si Xiaoxi. Meanwhile, XZ from afar, from market, will catch one. Winner na naman yung nawala. Pinapanis siya. Sirap nakaisa pa. 4v2 to this game right now. It's all up to Xiaoyu and Rainy nga. Pero saan pa sila pupunta? Wala na silang choice kundi mag-beat talaga. But Xiaoyu, with a flank, with a huge flank na ginagawa nila. But meanwhile, that is Rolex waiting patiently sa likod nila. Ano mo magagawa dito ni Xiaoyu tsaka ni Rainy? May sheriff sila. All they need is the one tap. Makikita. Mag-swing ba siya? Kasi si Rolex nakabantay at makikita ka niya. Makukuha the spray down. Mas malakas kesa sa one tap. Pero na one tap din si Rainy sa ulo. And that is going to be round number 9 for XERXIA. Grabe tong operator ni Winner, man. Binigay niya kay XZ, tapos si XZ yung nag-frag out. Oo nga, maraming salamat. XZ talaga makikita natin ngayon. And for XERXIA, at least nakakuha na sila ng enough kills dito, enough points for them na ituloy-tuloy lang din talaga sa mga susunod na rounds. Pero kitang-kita mo si Winner, di ba? Saan siya nakatingin? Saan niya? Di ba? Saan siya nakatingin doon? Ang gulo yun. Alam mo ang importante? Pwede na nating malaro si Deadlock ngayon. Uy, pwede na nga. Pero hindi pa siya pwedeng gamitin sa tournament. Hindi pa pwede. After 2 weeks pa. After 2 weeks pa. Kaya naman yun. So, LCQ meron na. LCQ meron na. Di ba? Makikita natin yung mga luck nila. Ayan, pero ngayon, naka-unlock muna tayo eh. Oo, unlock muna natin ngayon. Pero magkikita ata sila. Uy! Sige, mahal yan! Sige, gamitin mo yung headhunter mo. 150 ang kada putok. Nako, mahal nga. Pero at least... Dati kasi muro lang ang kada putok. Diba? 100 lang yan eh. Inflation. Nagmahal na yung mga bilihin. 150 na yung kada putok, men. Oo nga, men. Yung grocery ko nga, hindi na-afford. Marami kasing binubuhay yan si paring Chamber. Yung nag-inflation na nga din. Pati yung shorty, men. Di ba? 300 na, di ba? Nako. Wala eh. Pero at least may konting return on investment naman yung operator ni Winner. Hindi si Winner, hindi sa kanya napunta yung ROI pero kay XZ. Pero yun nga, kitang-kita siya ng outro ngayon from afar. But that is! Look at that winner! Second out alert mid-air! Isa pa! Pero XZ! In-XZ na naman si Winner ngayon. Men, matinding seminar ang ginagawa nitong controller laban niya Sentinel. Oo nga, si XZ. Pang ilang kill na niya yan kay Winner on his own. Pero si Rap-Hop tsaka si Rolex, they tearing apart the lineup. Si Xiaoyu na lang ang natira. Kaya ba niya mag 1v3? Si XZ pa rin may operator. So kung mag-wide swing dito, makikita niya. Ayun, nakuha rin! 2 kills para kay XZ. Nako, masterclass to para sa operator. Ito, ang ginagawa ni XZ, ganito, Winner, sit down ka muna. Ito, talagang syempre, talagang suking-suki. Si Winner dito. Yun nga, di ba, uulitin ko ulit yung sinabi ko noong 2021. Sipin mo, Winner, pangalan mo, pero talo ka. Awit talaga yun, men. Lots talaga kung lots. Pero yung operator na yun, hindi pa ako naman, I almost can't believe it na round 3 pa yung op na yan. Hindi pa na-drop ng XERXIA. Grabe, no? Kinuha nila kay Winner. Sabi na to, salamat pare. Isipin mo, sobrang tagal na pero kayo nag-break na. Sheesh. Pero that is the swing na ginagawa nga ni Winner ngayon. Medyo umaasim siya. Wala eh. Yung mga ganito, kailangan niya makabawi. Hindi naman siguro tilted, pero feeling ko, nanggigigil na siya. Ito na yung mga ego picks nga, di ba? Kasi makakapag-mamba out naman siya, pero yun nga, alam ba, ano makakapag-mamba out kung patay ka na? Bars. Tama, totoo yan. The greatest CC nga naman is death. Yeah, exactly. But that is the initial push nga na ginagawa ng alert. Pero tao nga dito sa may showers, pero mamba out muna sila. Hindi sana tamaan pa. Pero at least, si Xiaoyu, nakapitas na ng isa, pero alam nila na dalawa pa ang tao dyan sa showers ngayon. At least it's a 1-for-1 trade. That's si Alert, yung unang na-pick off. Siya naman talaga yung entry, so siya yung responsibility natin. Si Rainy, si-seekers yun. Pero si Rolex will get the first kill. Big whiff yun. LBY will get taken out. There's the Viper Spit, the shorty. Makukuha si Xiaoxi. And that's a 2v3. There's a teleport to B. Lahat na nangyari. Oo nga. Yung mga rhymes, man. Bars and tawag. Pero ito, 3v2 right now. At least Xiaoyu. Sexy talaga! Right there, but Rainy again. XZ. With that operator, lahat ng makita niya, pitas. Si Rapap, pag may nag-swing to, may isang mamamatay ngayon. Pero sino ba talaga? Which is si Xiaoyu muna. 7 for already. And XERXIA, bawing-bawi na yung nawala sa kanila kanina. Ayun, isa pang bars galing kay paring Vil. But I guess this will be the next stage para sa ating XERXIA. Pare, yung operator,
So, gawin na natin doctor si XZ kasi ayun. Grabe, man. Grabe yung pagsiseminar nila, di ba? Sipin mo, hindi sa kanya yung baril na yan. Kay Winner pa yan, tapos pinapatay si Winner dun sa sarili ng baril. Ilang beses niya napatay si Winner with that operator. Wala siyang nagawa, man. Wala talaga. Parang mas ready talaga. Parang naka 500 hertz ata yung monitor niya. Ito sa totoo lang, isang brimstone sa lahat na... Ay! Ayun! Ano seminar? Pinagsasabi mo, Bill, ha? Tsaka Jita, pinagsasabi mo seminar. May natutunan ako doon! Bawi ko yun, man! Sa lahat ng ilang best mo pinatay, sa akin ka ngayon. 5v4 right now. They have they have the orbital strike, they have the showstopper, they can actually stop the push ng XERXIA ngayon. Pero, magagawa ba nila? It's a good question kasi yung XERXIA kahit napatay si XZ, that doesn't mean na medyo helpless sila. Sure, wala yung primary smoker nila, pero... Nakita ba sila? Yan ang tanong. Hindi. Baka hindi. They'll be coming up through... Ay, hindi nila nakita. Kasi nag-out sila. Oh no, hindi nila nakita. Wala silang idea na nasa hookah pala sila. Ay, naku po! Pero tamang jiggle peek lang ang ginagawa ngayon ni parang Shyway. Pero pagkakita niya, nakita na yung dalawa dito sa may hookah. But the players of one team ngayon, at least ito na yung reaction na ginagawa nila. Pero, Xiao Yu, Pinchos not gonna catch anyone here in B kasi wala naman talagang tao dyan. But meanwhile, dito lang sa may A, diversion lang pala yun. Ayun si Winner nga with the operator. Yun, he will not be the diversion. He'll be the one Shorty? Shorty nga. Pero hindi niya makukuha yung kill. Alert with a wide swing into the duck. Gets that headshot and that is a 1-for-1 nga. Pero Rainy gets that orbital strike onto Alert. Si Serapap at least was able to get that head tap as well. So ayun, one team pa rin ang nangungulang dito in terms of manpower. But here's the showstopper. Masastop nga ba ang mapapanood nila 1-by-1. It goes down 1v1 with the great one now, LBY and Xiao Yu. Meron siyang flash, so pwede siya makabawi ngayon. Pwede siya mag-pop flash if ever lang din talaga tinap niya yung spike. Yun yung pinakamalaking problema nga ni Xiao Yu if ever. But for LBY, he is playing for that utility. Safe. Okay, tinap na. Asan yung flash, pwede nang gamitin yan, pero mukhang hindi naman ata. Pero, sige, doon sa safer side, pinupusuan niya! Anong ginagawa mo, Xiao Yu? Pros don't fake down! Ayaw naman fake! Men, Xiao Yu, hindi naman sa Valorant yan eh. Sa ibang laro yan eh. Di ba sumipa ka dun? Ibang genre pa rin yan. Diyos ko, tuloy-tuloy nanalo yung mga players sa XERXIA. 5 rounds in a row ulit. Men, pinalamang lang gusto pang manalo. I still have to give it to XZ, man. XZ talaga. Winner, pinaisa lang. Gusto mo dumalawa? Kapal na mukha. Ngayon lang na-drop yung op ni Winner from round 3. 9 rounds later, ngayon lang nangyari. Pero ayun nga, we'll be passing it off to the panel para ma-discuss nila kung ano ba nangyari sa half na yun. Kasi kami hindi namin alam. So, Revy and the gang, let's go. Welcome back nga pala sa Revy and the gang. And ayan, 4-8 now in favor of XERXIA Esports. And this is very different from the XERXIA that we've been seeing since Game 1, Game 2. Iba talaga, they're online. And it looks like one team esports, medyo, they've seemed lost. They seem lost here. I mean, mawawala ka talaga dun sa ginagawa ni XZ sa kanila. Isipin mo, operator na doon lagi nakapwesto na predict kung saan ka pa talaga magpupush. And dito talaga natin nakikita yung ultimate step up talaga dito ni XZ. And tulad ng sinabi dito ni Vil at ni G10, 9 rounds in a row, hindi nabibitawan ng op and has gotten so much value out of it. They got it nung third round, diba? Parang nakuha agad nila yung enough economy para mag-secure ng operator. Agad-agad, nakikita na natin na nag-fail sila afterwards. Surely nakakuha pa sila isang round after nung, or at least 2 rounds after nila nung maipanali first 2 rounds. Ang nangyari dito, naging predictable. Kaya naman si XZ, na-control din agad. The smokes were on point, napipigilan talaga siya. Even the Seekers utilized, including yung mga snake bites just to smoke out where the chamber is. Kumbaga, it's XZ, nakita natin sobrang superior siya when it comes to the operator that round. But even better as a team, na kontra talaga nila dahil sobrang predictable ng ginagawa ni Winner. Exactly, and I think na dito sa bind, it looks like One Team Esports isn't as prepared as we thought they were. Kasi sa una, ang ganda ng positioning nila, pinakita nila na this is why they chose defense. Instead of playing sa backside, nag-push up sila, and dito na sila nahuhuli ng mga members ng XERXIA, and they were farming as many rounds as they could before the second half. Pero it looks like now, after XERXIA is able to understand that this is what they're doing, they can't get any more rounds, and 4-8 is a really steep scoreline. Pero we're gonna have to see how they turn around in the second half. So Vil and G10, back to you. Maraming salamat sa mga tropa natin. Si Derek, ramdam na ramdam ko yung boses niya, man. Ramdam na ramdam. Shoutout to Dio, ang bago nating Derek. Oo nga eh. Kasi ako dati yun. Pero okay na ngayon. Enjoy naman ngayon. Casting with my idol.
Ikaw yung idol ko eh. Idol Huwag sa kang lahat. papatalo, men. Ikaw yung idol ng lahat. Ay, hindi. Basta to yung mangyayari ngayon sa round na to sa pistol. Oo. Kasi kung titignan natin, one esports, sobrang laki ng Team! percentage. Team! One team! Team. Ayun nga, esports na ng esports. Sanay na kasi tayo sa hindi. esports. Yes. Pero ngayon, team muna tayo. Team muna. Pagdating Sports nga team. dito sa game. Exactly. Pero pagdating nga dito sa game na to, it's just for one team, malakas sila in terms of pistol round. Yeah. Pero mangyayari ba to dito sa game na to, dito sa round na to, if talagang makakaisa pa ba ang XERXIA? Pero saan sila pupunta? Probably dito sa A. Ang dami na lang mga binato, mga utilities ngayon, painters, flashes, lahat na, may smoke pa. Second flash will be activated as well. Walang nakita kahit isa. So nasa isip nila, hala, baka nasa showers talaga sila. At nasa showers nga ba is the question. Pero ayun, meron na isang nahabol! Nalusad yun ah! Nahabol! Hala, nahabol nga ba? Ay, Xiao wave through the smoke gets a head tap. Si XZ na naman ang usual suspect dito. Pero at least si Xiao Yu nakuha ng isa kay Alert. Good trade yun. XERXIA, they are the ones on defense. Immediately though, magre-retake na sila. At ito yung medyo weakness ng XERXIA na napansin natin from the last map, no, yung retake nila. Pero since the pistol, medyo siguro may chance pa sila. But they are taking their sweet time. Winner will get a headshot onto XZ. Si Xiao Yu din makakuha kay LB White. So 2 versus 4 now as Rolex immediately into hook, immediately sa kabaong. 1v4, sila pa the only man remaining here. Dahil medyo mahirap nga talaga to. But it's just the players nga ng one team winning that game, winning that round. And tuloy na pag-usapan natin, one team sobrang lakas nila. Yeah. In terms of pistol round na ever since nung game 1, map 1 pa lang natin is sila talaga yung nakakakuha nun. And like what you've said, di ba? Tama yun eh. In terms sa retake, in terms of defending, doon na mo problema yung mga players nga ng XERXIA, which is nakita natin yun sa Haven. Pero wala, nakuha pa rin nila sa doon. Wala. I mean, talo pala sila doon. Sorry. Natalo pa sila. But at least hinabol ng one team. Totoo. Pero kung titignan natin, one team only lost one pistol round sa buong match na to. Yung second half ng game 1. So, ibig sabihin nun, they're really good at that starting momentum pero medyo hindi nila na-bring into the rest of the game kasi XERXIA na pag nag-on na sila, sobrang on naman. Naka-off ba sila? Medyo. Na-off yung monitor nila. Look at that winner! Na-on yung monitor niya! Through that smoke, taking down Rolex right off the bat. Pero hindi pa naman tapos to kasi puno pa naman yung mga buhay nga ng ibang mga players ng XERXIA ngayon. They still have the smoke na pwede ilabas nga ni XZ. Painful as well. And dito kay Setup Up, at least if ever na mag-retake sila, may recon sila na pambawi ngayon, 50 seconds in mga kaibigan. Medyo hindi pa rin talaga alam ng one team kung saan sila magpupush. Well, kalmado pa rin naman sila. At least this is the respect that they're giving sa XERXIA. They don't have enough money, yes, pero once na papatay nila ang isang mga player nga ng one team, sira na agad yung economy ng isa. Exactly. Tsaka pwede silang mag-snowball with capturing a gun. Sabi niya, alam mo yung nangyari yung sa last half. Yung op na yun, nakuha namin from round 3 to round 12. Hindi binitawan ni XC, pero ngayon, mabibitawan na nga ang offense ng one team. Mapupunta sila sa site immediately. There's zero resistance dito galing sa XERXIA. Kasi syempre, nakapistols lang sila, so they're going to try to use their utility. Ayan, mauuna si Alert, mauuna sa hukay. Pero at least si LBY, mauuna ng isa din. Xiao Yu, going to trade them out. Syrup Hop will not be able to survive. So ayun, one team can get their momentum back. Good eco, taking down Xiaoxi. At least they have that firepower nga na pwede nilang napapaalis dito nga sa side nga ng one team. Pero pagdating naman dito nga sa pwede nilang ilabas, si Winner, di ba? I mean, through that smoke, that is a kill na ginawa nga niya. Well, alam mo ba yung nangyari doon? Natuto siya sa seminar na ginawa ni XZ. Sabi niya, gano'n. Salamat po kuya, salamat sa pagturo. Ito, papakita ko sa iyo yung kaya ko. Ganito pala talaga yun. At least yung mga seminar ni kuya talagang nag-work talaga. Pero it's fine, Xiaoxi, kinuha niya yung Spectre ni Winner. Well, meron naman siyang 8 bullets dito ng Headhunter. So one tap lang ang kailangan niyang mabawi ngayon. Pero pagdating naman dito sa XERXIA, Setup Up, magandang position niya. Once may mag-swing dyan, syempre talaga labas talaga yung ulo niyan, tanggal talaga yung ulo niyan. And pagdating man dito sa 1T, they still have walang idea talaga kung saan sila pwede mag-push. At least, kung mapansin mo si Winner, well, kanina talagang pinapakita niya yung halos din napakita eh. Talagang nag-pop off talaga dun si XZ with that operator. Yes. And
That may be the same way na gustong mangyari ng Search ngayon. But they're still waiting for the commit from winner para sa off niya. Pero ngayon magko-commit ang one team dito. They will be met by Rolex. The headshot onto Xiaoxi. Ibig sabihin wala ng Viper, the primary or the secondary smoker. Xiao Yu got falls as well. Hindi sa natin the double pick. They single pick. Pero ayun namatay. At least winner wins the trades. Naka 2 kills siya before he goes down. XZ though. 1 for 1 ang nangyayari ngayon. 2 versus 2 na. But it is going to be Alert versus Rainy for the final showdown. Ang sobrang expensive na round yun para sa XERXIA. Ito yung buy round nila. Pero yun nga, ubus na nga. Pero ang napaka-importante nga is talaga sobrang dami naglaban dun lang sa may lamps. Well, ang ginawa lang naman na doon is nag-antay lang sila ng mga initial pick-offs ang nila. Sila Rolex nagbantay lang din together with Serapop as well. Pero ang pinaka-explosive talaga na nangyari is naubos nila yung ekonomiya ng XERXIA. Alam mo yung mas importante dun? This is the 3rd game in a row na 6-9 tayo. Nice. Sheesh! May pattern mga kaibigan. Sheesh! 3 games in a row, match 1 na match 1. Umuulan sa Manila. Umuulan talaga. Lakas ang ulan kanina, man. Kala ko magbabrown out din dito eh. Wag! Wag naman. Wag ganon, man. Parang ng mainit na pansit yan. Na soup na sabaw. So, na kinakain ni Wendell ngayon. Ay, shoutout kay Wendell yung tatay mo. Gusto makikain, pre. Tingin siya gulat siya. Nakita na tayo. Itong mga players nga ng 1T, at least, si Winner, may operator na naman. Pero wala tanggal na yung, sorry Winner, pero tanggal yung fit kasi sa operation, men. Dito kay tropang XZ, tsaka kay Alert. Si XZ naman may guardian, so one tap pa rin yung gusto niya mangyari. Sa ulo at the very least, he has medyo may scope naman siya, it's not the same level as the op, pero kung kaya naman niyang iwan si Winner, nakita naman natin, kayang-kaya niya, he just needs to have that little element of surprise na yung mas wide yung swing niya ng konti kaysa sa flick ni Winner. So, titignan natin kung yun nga yung magtatagumpay dito si XZ nga and his guardian. Pero yan, the Seekers already. Xiaoxi will get, ayun nga, nagtagumpay, the one tap to the head. Pero Xiaowei will get the revenge onto Shirap Hub, but Rainy takes out his clone, si XZ na wala sa conversation. Yeah, pero medyo mahirap naman talaga kasi actually meron pa siyang meron pa siyang exit plan doon Pwede siyang mag-teleporter, lumabas nga, pero laban na yun kumbaga, maganda yung position nila doon na crossfire talaga. Pero dito ngayon sa game na to, Rolex only may remaining. Ito na atang pagbangon ng api na ginagawa ng 1C. Uy, ano yun Black market. Black market, ano yun Bulldog yun The mass-looking bulldogs. I like those. Yung mga skins na mukhang tutong bang-dang. Oo. Ano ba yung tawag dito? Yung knife nun. Oo. Di ba, nagiging fade siya, di ba? Wala lang, took me 300 rounds. Ayos. Yeah, legit, it took me 300 rounds para maiba yung ano nun. Yung friend ko kasi bumili. So, ang ginawa ko, hindi nag-custom ako. Endgame. End round. 300 rounds, man. 300 rounds. Nakuha ko yung fade na Ayos. At least meron ka na ngayon. Hindi. After half, wala na yun. Yun nga. Sayang. pero at least yung mga players natin may silang access to all the skins. Xiao Yu will have access to the kill kay XZ. At ito medyo nag-aasim na din si parang XZ. Gusto niya kasi, nakakamoy niya yung operator ni Winner. Gusto niyang kunin uli. Oo, pero at least flash with salary. That is a double swing na ginagawa nila. Serapop will catch 1. Pero wala silang ideas. LBY nandun din. Serapop, at least take it down 2. Putting it down 2v3. This is the swing na ginagawa rin ni LBY and those Marshall hits will connect. Pero meanwhile, LBY sa likod niya, meron ba siyang idea? Pero mukhang meron ata. Oh no! Na-timingan siya! Ayun na nga, nagka-timingan na nga yung dalawa. Rolex, Shorty, dalawa pa kalaban niya. Isang operator, Phantom, isa may showstopper pa. Napakadelikado to if ever gagawin niya. Pero Rolex at least, okay, tingin niya. Sige, classic. Better than a Shorty sa malayuan. Sige, pare, bubusuhan ko na lang yan. But meanwhile, si Winner, ito na nga yung sinasabi natin. Nag-teleport sila. Doon sila sa safer side. Pero ang tanong kung alam ba yan ng mga players nga ng 1T kung nasan siya.
Hindi pa, wala pa sang info. Nag-walk na lang sila. Pero yung mga players nga ng XERXIA, sobrang crucial nito sa round na to. Rolex! Okay, 1v2. Possessions na compromise already. Yung isa, vulnerable pa. Pero wala siyang idea sa position ngayon ni Xiaoyu. May showstopper pa siya! And now Xiaoyu will get that kill instead. 3K para kay Xiaoyu. Di pa nakagagamit ang showstopper. Pwede niyang gamitin, i-carry over to the next round. Parang lang yung operator. Pero parang di niya na pick up yung op ni Winner. Sayang yun. Pero ibig sabihin yun, mag-i-invest din uli ba si paring Winner? Parang hindi kasi may tour de force naman siya. Pero yeah, intense yung round na yun. Kala ko makaklatch pa ni paring Rolex. Sabi mo nga kanina, timing sila. At alam mo yung magaling sa time, Relo. Oo. Tama. Relo. Si Rolex. Rolex. Yeah. You want to play? Let's Shoutout pala uli kay Wolf. May si Wolf, Rolex. May 6 na Rolex yan, man. Kanina, di ba? Ngayon, 6. Bumili siya. Kanina magkatabi kami. Kita nag-check out siya ng Rolex. Ganyan kapal doon ang isang Wolf. Pero yung isa, ganyan at high ground advantage. Mukhang alam ata ni Winner yun. Pero mamba out na lang siya. Okay. At least ito yung mga spider sense talaga. Hindi naman spider sense. Ibang-iba yun. Kumbaga, game sense. Game sense na lang. Talaga na kailangan natin i-consider na what if meron tayo dito. What if merong mga nag-aantay dito sa Gedli, which is marami naman talaga, di ba? Kasi if ever gonna compare isang rank team sa ganitong klaseng competition, men, sobrang layo. Apples and oranges talaga, night and day. Vandal and Phantom. lahat na lang comparison. Pero yung unang comparison is a showstopper trying to clear the site at wala nga siyang makikita so far. XC nasa likod pa! Hindi niya nakita. Nag-explode na lang bigla. Sumabog sa likod. At ayan, the Hunter's Fury. Mapipin si Xiaoyu pero hindi pa siya namamatay. He's getting healed up by the Sky. Hindi nila alam na nasa gilid nila siya. Nasa corner. Hindi makakuha pa siya ng isa kay Alert. And that is one team going for another round. Buhay pa si Xiaoyu dun, ha? Buhay pa? Buhay pa siya. Dumating na sa puto na wala na siyang buhay ngayon. Pero ngayon, with all these heals nga, they have to sustain eh. And sa side ngayon na XERXIA, hindi naman nila kailangan nga na i-push kasi libawa, pangalaban nila, may orbital strike pa. So, in order for them to namanalo dito sa round na to, kailangan nilang makuha si Rainy. Siya yung pinaka-X factor talaga pagdating dito sa 1T. Savers na lang ang XERXIA ngayon kasi ayaw nilang mag-catch off guard in the next round. Kita mo, 1 HP na lang si LBY. Buti nga lang hindi siya na-pick off doon para makasasave nila yung rifles na at least for the next round. Kasi matatie up na yung game natin, 9-9. One team, 3 rounds in a row, mga kaibigan. Hirap na to, man. Sobra. Hindi natin alam kung sino mananalo dito sa totoo lang. Hindi talaga. Papalit-palit talaga sila ng momentum dito. And like what you said, XERXIA ka, di ba? Oo. Lahat naman tayo ata, pero parang one team making a good case for themselves ngayon. Yun nga eh. And ito rin yung talagang sinasabi natin na underdog story na walang naniniwala dito sa team na to. Kahit sa iba. Ako na lang maniniwala sa kanila. Di ikaw na. Ayun. Si Winner nga, sana manalo na. Imagine na lang na, ayun, Winner talaga, manalo na. Ay. Tingnan natin kung makakabayan mo si Winner ngayon. Pero bago ang lahat, time out muna. Sa side nga ng XERXIA. Well, ano sila, diba? Tama. Nag-save yung iba. Nag-save yung tatlo. So, at least, dito ngayon sa save nila, medyo broken by sila. Kasi nag-time out para lang syempre ma-figure out nila kung ano ba yung perfect plan para mabawi nila tong round na to. Pero grabe yung pagka-close nung game nila. Grabehan out of talaga. This world, man. I mean, lahat naman na iulit ko na lang. Lahat ng analyst from the English broadcast to the Filipino broadcast, ewan lang sa iba. Pero lahat sila, XERXIA ang prediction. Wala talagang naniniwala sa one team. And a lot of people were like, 2-0, easy. Madali lang tong araw na to. Pero hindi. One team. Pinapakita nila na, hindi baliwala ang Hong Kong-Taiwan region. And eto, kita mo to. Ang ganda naman ng crystal na to. Parang crystal ng gout. Luwas ako dyan. Daming esports people na may gout eh. Oo. Shout out sa inyo. Sana okay na kayo. Sana. Pero dun sa lahat na ginagawa nga nila,
na talagang they have 4 ultimates anyway. So kayang-kaya talaga nila mabawi to if ever. Dalawang judge. Yeah. Kung paano ba nila gagamitan to ng matinding strat. Yes, dalawang judge. So talagang sobrang magiging jam-packed and explosive if ever makapit na sila ng isa. Pero wala silang choice kay Rolex tsaka kay Alert. Kailangan nilang lumapit dito sa mga players na to, which is, yun yung position ngayon ni Alert. Once na may pumasok sa Hoka, man, 1 tap ka sa ulo. 1 boga sa ulo. 1 boga. Pero si Rolex kasi, I feel like yung judge niya for later in the round, kasi meron siyang Viper Spit. Siyempre, mas madaling makakuha ng kill from the judge if medyo low na sila from the Viper Spit. So, I feel like that may be the route dito for XERXIA. Hindi sila they won't use it to prevent the initial take, pero for the retake, I feel like that's going to be the way. Pero 1-for-1 trade muna, Rainy for LBY. One trade, tapos biglang teleport agad ang route ng 1-8 team. Pero sexy! Oh my God! Tap sa mukha! Ay, na 1 tap din siya ni Xiaoyu. Revenge now! That is nasty. Just go, man. That is nasty. That is dirty na ginagawa niya. And yun na nga. Talagang may sasabog talaga na ulo. And yung pa yung isa, Zero Pop, popping off the head onto 1. But si Jake Sayus, 1v3 right now. Roll's gonna defuse a spike. Alert, getting all that space na need nga ni Rolex. Pero na-half pa. So buhay na buhay pa siya. Malay mo, makuha pa. He's super low in HP right now. Pero Zero Pop, may idea siya kung nasa ba yung kalaban niya. Shock dart na lang yan. Will not correct. Pero wala Zero Pop! Ay, walang bala! Diyos ko, pareho silang low, mga kaibigan! And now Zero Pop will get that win instead. May oras ba? Napakadaming oras! Diyos ko, ano yung round na yun? Ewan! What? What? Bakbakan kung bakbakan! Oo, grabe, nagbabarilan sila, men. Yun talaga yung laro na to. Ano yun? Bang bangers! Grabe yung pressure talaga, no? I mean, dude, si XZ, yung mga 1-taps niya, ay, parang si Taylor lang, men. Oo, shoutout kay Taylor. Diamond na diamond. Parang si Taylor lang mag 1-tap eh. Pero at least, XERXIA, men, sa ganung klase, kailangan nila mag-time out eh. Pero hindi, wala na kami panginabol ng time out. Hindi ko lang kung may time out pa sila eh. Pero, for the side of XERXIA, may kita natin kung paano ba sila talaga makakabawi. Wala na silang Viper Spit, yes, pero meron pa silang Orbital Strike for them to get that delay. Pero ito yung mahirap ha. Ilan ba yung ultimate sa kanila? 4, di ba? Ilan ang ginamit nila? 3. So, na 1v1 pa sila. So, napaka-expensive nun sa XERXIA. Oo, dapat may generational wealth sila kasi napakamahal talaga. Inflation yung nangyari dito para sa XERXIA. But that means na nakaipon yung one team ng mga ultimates nila dito. Kita mo, meron silang Seekers. They have the Viper Spit din para sa kanilang post-plant. And of course, si Rainy has that Orbital Strike just in case siya yung yung matira at the end of the round. Siya yung mag-clutch out. Kung may magdi-defuse, matik! Orbital Strike agad. Ito na yung Orbital Strike nga na inaantay natin ngayon. Seekers din. All the way din nga lang sa may likod para magkaroon sila ng space dito sa A. Pero meanwhile, andun lang si Rollins waiting patiently if ever talaga makakapit siya ng isa at yun na nga na-force out siya na lumabas para makita nga ni Rollins gamit yung judge niya. Pero magkikita pa sila, mukhang hindi ata. And wala siyang choice kundi pumasok na talaga pero kailangan nga nila na makakuha dito ng kahit isang pick-off lang. Which is, yun na nga! Nagkasabugan na nga ng ulo mga kaibigan. Meron pa pangalawa. Pero sabi ni Rain, mukhang hindi na ata. Pero ito 3v4 right now. This is gonna be a really crucial round. Pagdating nga sa 1D in XERXIA, XZ will catch 1. Meron pang tao sa may kabila and kanan nga. Winner will get that kill instead. Muna kita 2v1. Winner mag-isa. Pero ipapanalo mo ba? Kasi dalawang kalaban ng mukhang hindi na ata. 9-11 mga kaibigan. And XERXIA, konti na lang. Sila na ang pwedeng manalo ngayon. 2 rounds na lang at makukuha ng XERXIA ang first match of the day. Imagine mga kaibigan, first round, first match of the day. Parang to, oras na. Grabe si winner. Ginawang cherry blossoms, men. Ginawa siyang puno. Punong-puno ng bala. Ako rin, men eh. Punong-puno na ako sa dalawang team na to. Nawawala na kami sa tamang isip mga kaibigan. Ako, goods pa. Ewan ko sa'yo. Nakakas kasi kita eh. Oo pero ito ako, may kako-casters mo. May mga nasasabi. Oo nga, gusto mo ba sumunod? Ayoko na. Ayaw mo, di ba? Delikado yun. Pero syempre, alam mo kung bakit? Wala si Ray Rakers, di ba? Oo. Pero andito si Rakers. Si Rakers. Mas matindi ata pag isa lang yung Ray eh.
Tinan mo, wala siyang pake. Oh, one reaction. Meron tayong tinatawag na Rakers kasi, Ray. Hindi ikaw yun, Si Ray. Oh, Ray. Oo. Sana hindi siya nanonood. Saya! Kasi dati, sinasabi ko, Ray Rakers, nung fraud pa ako. Tapos, ngayon, broadcast na. Men, wala si Ray dito, pero ramdam namin yung presensya mo. Dito kasi yung partner niya. Oo nga Si Ning 2X. Shoutout nga pala sa'yo. Si Siege din, di ba? Si Siege din. Ano siya photographer. Lakas, man. Cameraist. May camera siya. Pero kita yung camera niya, man. May lens. Lahat naman yata. Sheesh. Pakita mo akong camera na walang lens, pero lensless ang tawag yun. Di ba mirrorless? Iba yung mirror, pare. Iba ba yun? Ano yung pinagkaiba? Mukha ba akong photographer? Tuloy natin si Sage mamaya. Kung photographer, sasagutin kita. Hindi. May camera ka na sa bahay. Marami. Oo. Pareho nga kami nila Wolf tsaka nila Eliza. Pero mukhang ito na ata magkupush na ata sila sa flash. Only ready by XERXIA. Alert will catch 2. Pero Xiaomi mong papakita pa ata. Pero mukhang hindi na sa kabila na siya. Pero Hookah ang makukuha ngayon. With Xiaoxia makakuha ng kill na yun. Xiaomi incredibly low. 5 HP na lang. Isang hipa na lang, mamamatay na rin siya. So, isang kalabit na lang yan, men. Isang kubo na lang yan. Kobe nyo na. Kunin nyo na. Makukuha na nga siguro dito kasi medyo mahirap na yung take ng one team dito. Kasi tingnan mo, wala silang entry. Yung primary smoker, wala na rin. Si Xiaoxi na lang ang may re-rely nila. And syempre yung doggy-dog ni Xiaowei. Pero si Winner, medyo konti lang yung contribution niya. He has to be the back of the team dito sa kanilang execute. Pero nauna na siya sa A site at clear na clear. Klarong-klaro, nakita niya, uy, walang tao dito. Dito lang tayo punta mga pre. Yeah, kalmado lang sila. Pero medyo mahirap to. Kasi walang pera yung iba. Yun yung napakalaking problema nga talaga nila. Tingnan mo si Xiaoyu. 200 lang credits niya. Well, si Rainy, yes, makakabili siya. Pero siguro bulldog lang kay Xiaoyu, probably a Spectre or a Marshal or a Sheriff mamaya. Pero later on, itong mga pickups talaga ang kailangan nila. Winner, yes, nagpakita sila. Pero wala silang no choice. At least, binawian pa rin nila. Nakapag-plant nila sila ng spike, yes. Pero, delikado itong ginagawa ni Alert, mga kaibigan. Pero tamang rendezvous, paalis lang ang gagawin ni Winner ngayon. Waiting patient dito lang sa may lamps. And, sa totoo lang, kaya pa eh. Kaya pa? Kayang-kaya pa, pero hindi na kaya ngayon kasi naka 3K na. Si Alert, Winner goes down. Give me the ace! Give me the ace! Si Xiaoxi na lang ang natitira. The first person in, si Alert. At makuha niya, ace sa unang match of Ascension, mga kaibigan. Unang match. Ace agad. Unang game after 4 hours. Sheesh talaga. Yun ang problema nila sa one team. Wala silang pera. So, parang ako lang. Meron nga, ikaw pa. Wala akong kilalang Gio na mahirap. Buti na lang, hindi ako Gio, G10 ako eh. Sakto, buti na lang talaga. Mahirap ako. Pero pinapakita nga nila na sa one team, at least, na-plant nila yung spike, they have extra creds, 300 nga. Pero itong ginagawa ni Tropang Alert, taking down these players without any without any damage at all. Ito. Kahit piso, wala talaga. Force buy na. Kailangan na talaga. Malalang balala ang one team. Dire situation ang tawag dito. Wala rin. Isa lang yung ultimate nila. Showstopper lang. And Headhunter lang siya. Nakabawi siya. Okay. Libreng Vandal para sa kanya. Yeah. But these players, at least Xiaowei, hindi ata niya nakita dito si XZ. But the players of one team, malay mo, ma-OT pa. Pag to na-OT, men, mag-a-appear kami ni Wendell. Ayun, nag-a-appear na si boy mo. Huwag mo gawin yan. Nostra yan, pre. Nostra yan. Actually, mamaya nga makikita ko sino pa talaga ang pinipili ni Nostra Wendell. Nostra Wendell, from lock-in hanggang ngayon. Siya pa rin ang bata ni Kuya Vil. Pero ito yung bata ng one team. Si Jake Sayus nga papasok na with a showstopper at si XZ hindi siya makaka-compete doon. Even with a showstopper, wala na siyang nakuha pero at least he forced the swing out from XZ. 3v5 na is the retake for XERXIA but they have a lot of time. Do they have the space? Yung question ngayon.
Yung ginawa din ng X-Men, literal na parang naglakad lang siya. Like, it's like walk in the park, dude. Actually, walk in the park, syempre yung madali, di ba? Pero hindi na ginawa yung literal yung ginawa niya. Walk sa graveyard. Literal na parang naglakad lang siya sa kawalan. Flash will connect, pero walang choice ang XERXIA kundi magmamba out na marami naman silang pera. Pwede nang drapan mamaya si Alert. 4K naman yung pera ng Sierra Pop ngayon. Okay, ibigay na natin tong round sa kanila. Kasi mahirap na naman talaga eh. Yung wala silang smoker, wala yung main smoker nila, wala silang pang lineup, and no, wala nga si Alert, which is, syempre, one of the integral na part nga ng composition dito ng XERXIA in terms of free take. Kailangan nila ng napakadaming AoE damage. At ito na, one team, gapang one round at a time. Kaya pa tong i-overtime. Si Xiaoyu, 22 kills ang nakuha niya server na to. And, half as many, that's 2 point something KDA. Yan ah! Hanggat hindi pa to tapos. Hanggat hindi pa tatapos. Hindi matatapos. Hanggat hindi pa 13 yung isang player or hindi pa kung OT man at sa dalawa, hindi pa matatapos tong game na to. Puso lang sa nasa isip ngayon ng 1T. Siyempre, ito yung first game mo, di ba? Ito dapat yung talagang pasabog mo para sa mga susunod mo ng game. At least you have the momentum already. But the players of XERXIA, all they need to do is wait patiently. You have that showstopper kay Alert, satchel in, bumoga ka, pwede yan. And you have the showstopper as well. Pagdarinig mo, yun na nagplant, okay, satchel in, showstopper. Delete agad yun. Delete agad. Pero yun nga ba, ang mangyayari kasi patience is a virtue pero medyo hindi patient yung XERXIA from what we've seen. Pero ngayon, yun nga, they are being very disciplined. Si Sierra Pop with a wide swing gets a headshot onto winner. One tap and Alert here. He's got the judge and he will be the jury and executioner para kay Xiaoxi. 5v3. This is gonna be a really hard take nga na gagawin ngayon ng one team. Ang importante, meron pa silang smoke, meron pa silang flash. Yun na lang ang meron sila. But for Xiaoyu, oh no, Rolex with a perfect position for them to catch these 3 players off guard. Pero magsimula muna tayo dun sa isa. Rolex, ayun na nga, nakapila sa isa. Meron pang pangalawa. Pero Xiaowei ang makakakuha kill na yun. We'll get a 4v2. Okay, Xiaowei, the only man remaining. 1v4 mga kaibigan, and it's over. Si XERXIA makakuha ng last 2 kills dito para kay XERXIA and he has been the one na performing talaga sa bind. Big shoutouts kasi siya talaga yung star player ng XERXIA. But I still have to commend one team. Sobrang ganda ng pinakita nila ngayon against one of the favorites nito sa ating VCT Ascension. So, imagine, bringing XERXIA to game number 3. Nag-overtime pa ng map 1. End of regulation sa map 2. Tapos map 3. Sobrang lapit lang din, 10-13. And there you have it. Tapos na! Sabas! Ang Series 1 natin today! Meron pa tayong dalawa. Meron pang dalawa! Pero okay lang yan, mga kaibigan, kasi the next one, ito na. Naos na. Now's the time. Now's the time for us to get to see these teams na maglalaban-laban na. Yung kalaban nila, parang hindi naman ramdam yung kalaban nila. Sino? Fancy? Twice yun eh. Fancy United. Bagaysa. Fancy. Twice yun eh. Pero yun na nga. Congratulations sa XERXIA for them na nanalo nga dun sa kanilang game. But GG pa rin. GG well played pa rin dito nga sa one team na despite of them getting that loss, at least na nabawi pa rin naman nila. Sobrang close nga naman talaga ng game na hindi natin na talaga nagulat din tayo na ganito yung ipapakita nila. And yeah. Big shoutouts kasi kay sa kanilang coach / sub si Xiaoxi 77 kasi yun nga, nag-step up siya in a time na kinalangan siya and okay naman yung performance niya. It's just that mas gamay talaga ng XERXIA yung aggression in bind. So, you know, kahit yung retakes na nag-improve from Haven. Home court advantage, mga kaibigan. Yan ang meron ang mga players nga ng XERXIA ngayon. So, ang tanong parang hindi pa sila masaya. Yun nga eh. Kitang-kita mo yung ngiti sa kanilang mga mukha. Kitang-kita mo na sobrang nag-e-enjoy sila. Tayo na lang yung ngiti mo rin. Diba? Kami masaya kami para sa inyo, pero sana masaya rin kayo kasi nanalo kayo, di ba? Nanalo sila pero at the point is hindi nila in-expect na ganito katagal yung laban, na ganito kalapit kasi akala, di ba, lahat ng tao, they're like,
Uy, one team. Easy peasy lang yan. Lemon squeezy para sa SCARZ, pero hindi. Uy! After 5 hours! After natapos 5 na hours! yung first series. 5 hours, 20 minutes, pre. Ang saya! Woo! And yun na nga, talagang dito ngayon sa game natin, at least, tapos na ang game 1, game number 2 is on its way. I mean, series 2 is on its way. Pero dito natin nakita kung paano ba talaga dinurog ni tropang XZ, si Winner with that operator. Yun talaga, the momentum na nakuha ni XZ from that first half, nakarga nila into the second half kahit medyo, Winner was learning from the seminar na binigay ni XZ in the first half. 9 rounds pa rin yung off na yun sa kanya, pre. Ang tagal nung operator ka kay XZ na parang pinangalanan nila yun eh. Brimstone. Akin na to. Brimstone. Akin na yung tour de force mo, men. Hindi bang sa akin dapat to eh. Pero yun na, nakita na nga natin yung mga matches na yun. Sobrang enjoy na napanood natin yun na ang unang laban nga sa VCT Ascension there in Bangkok, Thailand. Pero syempre, pag-uusapan muna ng casters, kung ano ba talaga yun nangyari sa game number once again. Kami nga pa rin yung casters, VIL and G10. Mamaya na kami. So, yung mga panel dyan, kayo muna. Maraming salamat to VIL and G10. Sana mapahinga na kayo. And there you have it. We have XERXIA as our first winners of VCT Ascension Pacific. And pasabog talaga ang first day ng tournament. First series pa lang. Nagsimula nga tayo ng 2 p.m. Ngayon, 7 p.m. na. So, ayan, grab your dinner because in a bit, we will be having, syempre, ang highlight of the day. Pero, let's look at what happened dito sa last map natin. 13-10 on bind in favor of XERXIA. Yeah, eventually, nakita natin na ang pinaka naging top frag is gonna be Rolex. Pero kailangan natin i-take note na maganda yung performance nila overall. And most important ito si XZ na talaga nagbigay sa kanila ng sobrang daming round wins in the first half for them to be able to get enough points. But in the second half, nakita nyo kung gaano ka-critical yung ginagamit ni Rolex, late lurks, and as well as yung idea na lagi siya yung natitira sa mga rounds, giving so many buffers para sa XERXIA. And to win the control of some sectors of the map as well because of that Viper. Para sa side naman talaga dito ngayon ng One Team Esports is that nakita ko talaga the effort coming out here from Shu. Xiao Yu in actually trying to make those entries happen. Although hindi talaga ito magiging enough for a one-man team to carry out for the rest of the roster. Kasi no matter how much he tries to make those entries, convert those objectives into post-plants and post-plant it's into wins. Nakikita din talaga natin dito the efforts coming in here from the side of XERXIA, lalo na kay Rolex after that Viper spit play, tangent to the smoke, killing out one was the only thing that they needed for them to crumble down the post-plant dito ng One Team Esports. And this is where we see them spiraling down, getting lost in the competition and even in their own utilities, and which you actually see talaga on where the momentum slowly shifted back to the side of XERXIA and slowly gaining the confidence in taking out those duels, in taking out map control, and taking out the last map of the series. That's right. And it looked like sa una, One Team Esports looked like they had it, pero XERXIA fought very long and hard and got that W, especially, for that home crowd there. Again, congratulations sa kanila. And One Team Esports, bawi next time. Because again, they still have one last win, or one last loss. One last before chance. They get one last chance. Again. But that word, yes. Pero yun, it's still, again, very, very fatal here. But again, this is also very good for XERXIA, getting that first win here. Great opening dito sa VCT Ascension Pacific. And another great precursor para sa second series natin between NAOS Esports and Fancy United Esports. Say what you will about dun sa One Team Esports, diba? Napaabot nila dun sa overtime the first map. They eventually won a map against XERXIA. Then, nagkaroon din ng very close na mapa dito. Although, naging decisive para sa XERXIA eventually. Itong game number 3, alam natin na may nag-exceed na expectations yung One Team Esports. That being said, ang ating next match with NAOS, I think at a certain point, pwede natin sabihin na wag mag-underestimate ng kung sino man na nandito, especially with the group stage. At the same time, syempre, alam natin na sila ang ating papaboran sa mga next matches. And kung tutuusin, ito talaga yung maging
rematch nila because I'm pretty sure they've all encountered each other at a certain point. But in a different roster naman dito na dinadala ngayon ng NAOS Esports. Previously, dinadala nila sila G and sila Kakarot. And this is gonna be a big change-up talaga on how they're gonna be able to perform. And, you know, historically wise, I'm pretty sure the tally of the scoreline is only 2 out of 4 maps. 2 ang score ng NAOS, 2 maps na nakuha nila against Fancy United Esports, who was able to get out 4. At you know, yung mga wins na yun has been dominating. Single-digit scoreline dun para sa side ng NAOS, but NAOS really did put up a fight on those 2 maps that they're able to take away. And that map is actually Ascent, by the way. That's right. And I think na, you know, it's been a while since they've had that. And dito sa rematch natin, dito talaga ang makikita natin kung nag-improve sila, if they've grown. And definitely they have, especially sa stellar performance nila dito sa Philippine Challengers. And it's really exciting to see them go against Fancy United Esports na nag-evolve din, na may identity sila ngayon na parang most unorthodox team. Dahil sa mga comps nila, they've been playing that chamber even before the buffs, and even Gecko being as, you know, the confidence they have to bring him out time and time again. And yeah, and not only that, nakikita ako in the previous VODs, they played no duelists on Bide, but I'm pretty sure it's gonna be a completely different story approaching this series in a more serious matter talaga. That's right. Well, ayan muna sa amin. Dito sa panel, we're gonna be throwing it to a quick break soon, pero huwag kayong aalis, and shout out sa mga nasa watch party dyan. We'll be back with NAOS Esports versus Fancy United.
Ladies and gentlemen, magandang gabi sa inyong lahat and welcome back to VCT Pacific Ascension or Ascension Pacific. And magsisimula na tayo sa second match natin, thankfully, and I hope ready na ang mga bias nyo because now's the time for NAOS Esports versus Fancy United Esports. At ayan, let's talk and get to know our players. Starting naman sa team lineup ng NAOS. Ling, would you like to do the honors? I mean, for sure, everyone knows the strongest score talaga dito ng NAOS Esports with Papi Chulo and Ja have been in the FPS scene for the longest time. And tutusin talaga, if you witness their journey, nakikita mo talaga how they constantly have broken their own limits. Switz previously played for MITH, learned how to play initiator for that team, also with Team Secret. And of course naman, walang problema yun para sa kanya. He has to step up as the IGL for the team, no problem at all. Say less. And this is where we see them performing, evolving, and finally reaching up to this final form, possibly up against a team like Fancy United Esports mamaya. That's right. Yeah, well said. Well, very well said. At ayan, sana nag-enjoy kayo because again, 7:30 na dito sa Pinas and again, shout out sa mga nasa watch party dyan. I hope you guys have had your dinner and those who are watching from home, syempre, thank you for being with us here today. At sa mga kalaban nila ngayon, very interesting yung mga yung enemy team na ang Fancy United Esports kasi they really run this really weird Gecko Chamber KO combo na walang duelist. Yes. So really interesting. And we have Jin, ang kanilang dedicated chamber player, si Nizzy on that Yoru KO, Fisio ang kanilang controller, si Yes Icon ang dedicated Gecko player nila, and IGL, at si Hyzy ang kanilang support. Yeah. Fair share of pagiging veteran din naman para sa Fancy United. Nandyan yung household names mula dun sa kanilang region, particularly ito si Yes I Can. Maraming beses na rin natin nakikita siya sa international tournaments. I think even dating back dun sa pagka-establish ng Valorant, di ba? Pwede mo na maalala na yes, nag-compete na siya doon at nakalaban na niya ang mga Pinoy back then. And of course, Fisio na ngayon parang rising name in the region as well. And can expect na this guy also medyo magiging kailangan point of contention when it comes to like kung compare lang natin yung Fancy versus NAOS. That's right. And sorry. And parang kung tutuusin din talaga, Fancy United Esports, I mean, the Vietnamese teams really had to catch up to the speed here with the rate of how Valorant Esports is basically evolving. They came into the game late, but still managed to understand the metas, actually make their own talaga, and especially if we want to tackle with the agent compositions that have been quite interesting to watch. We already mentioned this a while ago. On their Vine, no duelist. On their Haven, gumagamit ng Yoru. What else do these teams actually have to offer that will surprise us here tonight?
Exactly. And ayaw mo makita ng textbook Valorant all the time, right? It's very exciting to see them shake things up. And katulad ng sinabi natin kanina, just like Paper X, if you can own your own style and make it work, then you can make it work. And just see how far they've come. And especially na, this is, I think, yung bread and butter nila na they are very, very hard to predict. And that's their strength. Kasi unusual yung mga team comps, unusual yung mga strats nila. And again, it's very hard for these teams to study up on them and bot review them because they kind of bring out something every single game. Yeah, lalo na itong Fancy United, lalo na pag pinanood ninyo yung mga laban nila dun sa Split 2 ng Challengers League Vietnam, madami talaga mga kaibang mga comps. Nasabi na dito yung Chamber and Gecko na magkasama, by the way, na nakikita natin. And hindi lang yun, madami pang mga kakaibang mga compositions dito. In fact, dun sa Haven, meron silang 4 different kinds of comps. So, nagkakaroon talaga ng mga variation. At siguro dahil dito sa idea na may parang may ibang mga players doon na dumadating at ginagamit at dinedeploy dito sa Fancy United. So, siguro ito lang yung masasabi nating trait nila gawin up against NAOS. That surprise factor maybe dun sa mga comps nila. But then again, compare mo siya sa NAOS na mas established na. Tama, ang ganda nung term na ginamit nilang kanina. I think top form no? Kung hindi mo natin perfect form, top form talaga. NAOS. Exactly. And I think we also have to thank ang ating IGL ng NAOS, si Wits. At syempre, let's put him head-to-head sa IGL ng Fancy United na si Yes, I Can. These two, again, very, very essential parts. And ang ganda ng leadership role that they both played in their teams, especially, hearing the story of NAOS and how they're really just in their top form this year. Definitely. And nakikita mo talaga on how they basically embrace their roles as an IGL, as an initiator, setting for the rest of the team, and them performing as well individually. Nakita mo talaga how he actually accumulated a lot of highlight plays, experience as well from his international teams that he has competed with. And nakikita mo on how much wisdom, how much experience talaga na-accumulate niya and has passed on to the younger generation players and talents that really did incorporate yung mga culture that has been established here on the NAOS squad. Yeah. Kung sinusundan mo yung career ni Wits from before, for years before this particular moment, ibang level yung maturity na kinuha niya. The development from this guy being the parang top fragging kind of player. Tapos ngayon and more the leadership role. In many ways, parang sacrificial pa kasi kinailangan niya mag-change na kanyang role, kumbaga. So, ang dami talaga mga development with this guy na if you are following him, sobrang magiging proud ka, especially sa Filipino, na ganito na kayang mag-decide na, okay, kailangan mo na mag-mature ngayon. Yes, willing na gawin yung mga roles na yun. I mean, he has to. Parang decisions like that really affect talaga with the team's performance, which is, like you said, a sacrifice he's willing to make, all for the sake of them, channeling the other talents that could be able to step up for the rest of the team. And doon na talaga natin makikita yung mga young bloods. Nakita natin players like Senior Carl. I mean, for a while there, parang it was like that awkward stage of them subbing out players in between. And once they actually found their footing na, maybe this player could actually put in more effort, put in more time into focusing on the roster in comparison to what NDG did, which is sayang because he had to focus on his studies. But at the same time, they are still amazing. They are still phenomenal. And after seeing that grand finals on towards the VCT PH game, man, everybody had their eyes on them. And kahit ako, nagulat, kahit Oasis ako, I'm not even mad. They really well deserved of this slot on towards Ascension. Tama. I was there. Were you there during the winning moment? Winning moment ng NAOS. Very, the crowd was cheering. It was just such a great moment and very excited to see how they'll perform here today. Pero ayan, we've talked about these two teams. Ngayon, oras na para sa ating mga predictions. So sino ang gusto mag-start? Parang sino bang pumoto ng iba dito? Sino ba survive? Joke lang. I think, honestly, without bias, and this is true, kahit naman i-compare natin yung stats nila, like the way that they play yung mga votes lang talaga, may clear advantage ang NAOS dito. And I would say na masayang-masaya akong sabihin dito na kahit hindi ko na kailangan i-channel ang pagka-bias, I think this is a NAOS win. I mean, I would go for the perfect mix of new talent and veterans, a formula that has been tested over time and has definitely parang gave out the outcomes that we already wanted. So, vote NAOS Esports for sure. Grabe, masyadong ginalingan, no? I'm sorry. Pero I have to agree with you there. That was very poetic. And again, the evidence shows. And of course,
yung bias natin, I don't wanna hide it here. NAOS Esports tayong lahat. It's a 3 out of 3 for the panel, syempre. And I think na we're really excited to see what our casters have to say for this next match. Pero guys, before we throw it to our casters, any expectations for this match? Hopefully Chamber from one of the two teams. And I think yung Gecko, parang gusto ko makita na gamitin siya ng fancy nonetheless. And surely NAOS will be prepared for that. So yeah, Chamber, as much as for lack of a better term, Kadiri, sabihin. But calm down! It's going to be Gecko as well as Chamber. Kung ikaw pag-usapan mo, Agent, ako talaga yung map that I really want NAOS Esports to perform. They've won 2 games against Fancy Esports, playing on Ascent. Overtime yung scoreline, but gusto ko sila makita finally dominating on that map in particular, and hopefully makikita natin sa series dito ngayon, diba? Ascent, NAOS, please. Well, I think there's a lot of exciting things na ma-expect natin mamaya. Pero before we get onto this, is there any maybe like kasi Fancy United medyo chaotic ang their playstyle and what they're gonna be bringing to the table. Do you think na NAOS will be able to overcome this? Of course. Ito na lang. May mga time na parang sinabi natin kakaiba yung Harbor sa Icebox, and that was with. So first, we saw it in first time. That was sa Philippines. So tingin ko kung pabaliwan ng mga comps, hindi tayo maubusan yan. I think kaya natin i-match yan, for sure. I mean, I have to expect NAOS to tame down the craziness in the server for sure. Because with all that chaos that's happening, with all the unorthodox picks that are gonna ginagawa dito ng Fancy United Esports, syempre, NAOS Esports is gonna be prepared for anything. We're not gonna be caught up with all those surprises na ginagawa ng Fancy United. And of course, naman, you know, parang we're also here to bring in the fun in the server, which is what you could expect from them. Because not only is this a competition, but it is also for them to experience what it's like for the main stage. This roster has been through so much, and they finally made it to Pacific. And wow, I'm just like proud, you know? Sorry, lumalabas yung pagka-bias natin lahat. I mean, syempre, lahat tayo proud dito for NAOS Esports. And I hope na, you know, everyone is enjoying watching from home. I can just imagine, like, how much they're thinking about all the people back here, back home, thinking, you know, that support, you felt it back in, with Team Secret throughout all of these leagues. And now it's that time for NAOS to really shine as well. And out of all the teams talaga, okay, medyo bias, but I really saw NAOS like participating in Ascension, okay? Kasi with how they evolved as a team, alam mo yung, there was a time actually na sobrang weird ng off-season where they were like roster overhauls, and I saw their acquisitions as one of like the finest talents in the Philippine scene talaga. And like to put everyone together in a one team parang made them look like a super team. There's Team Secret and there's a rising star NAOS, and bias kami lahat dito. No, it's just, I'm objectively speaking, just by looking at how they are as players, how they are in terms of their performance, and makita mo talaga how much potential that they have. They have expectations, and they are more than willing to break those, exceed, because they're willing to do more, and like, what else could you expect? Sobrang talented nila lahat. Sabi nga nila, di ba, now's the time. Para din sa I think sobrang agree ako sa sinabi nila. Kasi parang pag sinundan mo nga naman kung paano nga didevelop itong particular team na to, it's not just about like acquiring them at building a super team. Meron ding development process na nakita natin. There's a lot of growth, and tingin ko yung parang saktong-sakto siguro din in timing. If you think about it, after months, tapos heading into what month now? July, di ba? We started somewhere around February. And syempre, meron pa noon last year. Kitang-kita mo talaga na itong mga pieces nag-combine together at naabot na yung best dun sa mga players na nandito ngayon. So, sobrang ulitin ko yung sinabi niya. Top form talaga, I think. The form of NAOS ngayon, ibang klase. Exactly. Truly Philippines' finest VALORANT players. Pero let's talk about, yung kalaban natin na si Fancy United Esports. Kasi, again... Joke. Well, we could go on for NAOS Esports. Pero, let's get to know our opponent here. And, also, fellow representative dito sa APAC region, because this, again, is such a great opportunity para sa lahat ng teams dito. We have some more representation
representation sa mga teams na we have seen will be having, you know, if NAOS were to win VCT Ascension, we would have 2 Philippine teams na mag-represent ng Philippines dyan sa Pacific region, which would obviously be very, very good, especially in terms of like just growing the esports scene here even more. And also for the other regions na wala pang representation like Hong Kong, Taiwan, Vietnam, Oceania, and it's just, this is the beauty talaga ng Ascension. Definitely. But if you were just focus on their competition right now, one of the players that we really have to look out for is Yes I Can. We previously talked about this like literally moments ago na how accurate he is in making all those shot calls, and I'm pretty sure he has done his homework, watched all those like challengers run ng mga PH teams, studied every play, like even improvised a counterplay, and of course naman understand talaga the overall team behaviors and tendencies, mannerisms, kung anong meron ang NAOS. And for Yes I Can, man, he has experience that really come into the line after participating in both minor and major leagues, and of course madadala din talaga niya yung knowledge din. Like how Wits is bestowing upon his team on towards the Fancy United Esports roster. That's right. Well, I think for the side of Fancy United Esports, what I'm really looking forward to is the fact that they haven't really been able to break through. They say that this is their struggle, being able to match sa mga international teams. They've said that we've seen them from APAC to 2022, 2021. Yes I Can. He's been here for the longest time, and it's still, after all this time, they still find that struggle when it comes to coming out here into the international scene. And it's going to be very interesting to see how they're going to be interacting, especially with the playstyle from NAOS Esports. Yun nga lang din na siguro malaking challenge agad din mga tapat which is NAOS. Additionally, may mga fundamentally na kailangan tignan tayo dito within the team. For example, si Fisho, one of the key players, particularly na lagi pinag-usapan internationally, ang kailangan niyang kaharapin ngayon is yung Viper nerfs. And since applied na ngayon tayo dun sa ating patch ngayon, he played 50 or 60% ng kanyang games in the last 3 months na nag-compete nga siya sa Split 1 and Split 2 no kanilang Challenger series is Viper yung nilalaro niya. So, ano ba yun? Magagawa mo ba ng paraan na gamitin pa rin si Viper, or do you change up? I think yun yung isa pang challenge na kailangan nila face in this particular series. I mean, playing on Viper, and given that sobrang limitado lang din talaga ang map pool ngayon ng Fancy United Esports, I mean, statistically wise, I've only seen them play for 6 maps out of the 9, and this is gonna be an interesting conversation talaga, especially when you try to incorporate the Viper nerf in this conversation. I mean, you understand that he only plays Viper, or most of that he plays a lot of Viper games. And this might take a toll on Fancy United Esports performance tonight. I mean, yes. Well, I mean, as a one trick pony, syempre, you always have to be ready for those nerfs kasi if that's your only agent, champion, whatever, lahat ng games, you have to be ready. And siguro, I'm sure na may adaptation din yan. But speaking of maps, again, you said na Fancy United doesn't have the widest map pool here. Pero interestingly enough, ang dami nilang matching maps in terms with NAOS Esports. They both enjoy that Pearl and that Ascent especially. And statistically din wise, makita natin given how NAOS performs in the local scene, they have an 83% winning probability rate din talaga in terms of playing for Pearl, which is by far one of their highest. But we also have to take into account for Icebox, which is sadly won't be played here tonight. But on the side muna dito ng Fancy United Esports, they have 3 maps that have like 100% win rate. This looks quite deadly on paper, scary I might have to say, but still, everyone has done their research. Everyone has come into understanding of all the map changes that was happening, and I'm pretty sure talaga for the side dito ng NAOS Esports, they have studied or provided counters and learned from their previous mistakes from that previous matchups up against dito sa team ng Fancy United Esports. That's right. And I think, let's go back dito sa Philippine Challengers natin. A little bit of a recap, or I think maybe, we're gonna have our game very, very soon. So we're gonna throw it to a quick break right here. Pero huwag kayong aalis because we'll be back with our second series, NAOS Esports versus Fancy United.
Atin na to! Uninterrupted gaming with Grab Unlimited. Free delivery every day. Rule the black! Uninterrupted gaming with Grab Unlimited. Free delivery every day. Uninterrupted gaming with Grab Unlimited. Free delivery every day. Y'all sit back and watch me speak. About to take over your screen. Talking bulls in 93. Talking mom, I'm on TV. Y'all know all I do is me. All I do is me. Y'all sit back and watch me speak. Y'all sit back and all I know, my money green. About to snap and make a scene. My cup off and make this free. My cup off and make them scream. Go back off for TMZ. Y'all sit back and watch me speak. Y'all sit back and watch me speak. Y'all sit back and watch. Watch me. Watch me. Watch me. Sit back and watch. Sit back. Sit back. Sit back. Sit back. Money long, nothing on credit. I got style, don't catch no feelings. All this bread ain't got no lettuce. I got style.
don't catch no feelings. Watch me. Watch me. Sit back and watch. Sit back and watch. Sit back and watch. If it ain't got style, I ain't with it. I ain't with it. If it ain't got style, I ain't with it. Look, look. If it ain't got style, I ain't with it. I ain't with it. If it ain't got style, I ain't with it. Look, look. Look, look. Look, look. Look, look. Watch me. Sit back and watch. Watch me. Sit back. Sit back. Watch me. Sit back and watch. Sit back. Sit back. Sit back. Sit back.
Magandang gabi sa inyong lahat mga kabayas. At now, it is now's the time for NAOS Esports versus Fancy United. Ako nga pala si Biggs Go. And together with me on the panel is Ling and Wolf. And guys, kumusta na kayo? We are just about to jump into ang second series natin of the day. Gutom na ako. Hindi pa tayo nakakain. But kakaibang cravings ko today. Ano yung cravings mo? Thai food? Nasa Bangkok naman tayo ngayon, ah. Actually, yeah. That's true. We just had pad thai earlier, right? Ako, diretso kagad ako sa dessert. I had like mango sticky rice. I'm sweet. I have a sweet tooth. Ako, wala akong alam sa Thai food. Thai milk tea. Yes, yung orange. Wala? Yeah. Okay. Guys, okay. Thai milk tea, diba? Counted. Pero in fairness, okay, we've got ang second series natin today, which is NAOS Esports versus Fancy United. And we've said so much about these two teams, and napaka-excited ako for this because it's finally our time to see NAOS Esports in that international stage here, especially at an event like Ascension Pacific. And I don't know, I'm thinking na yung mga maps natin, we're just about to jump into our map select, and we were talking about that Pearl and Ascent pick. Pero, thinking about it, are we gonna be seeing some respect bans or parang yung challenge kung sino ang mas magaling sa map na yun? I think specifically this map lang, baka wala. Baka I think mas maganda pa yata na magban na ng mga tipo mga fracture, split those maps that make it so na kailangan talaga ng hardcore na strats. I think kasi ang taas ng win rate ng dalawang teams ito with Ascent, with Pearl, the typical maps that we have. Tingin ko we're still gonna be on those kind of maps, default maps. So much better I think kung hindi na tayo magkaroon ng mga kakaibang mga maps. I mean, knowing both teams, I'm pretty sure that they had like every chance talaga at every ounce of energy and might in their bones na gusto talaga nila ipaglaban talaga yung mga mapa na sabihin natin mataas yung kanilang win rate. There wouldn't be any respect bans here because they're willing to take on each other. And of course, they're willing to test out yung mga strats na piniprepare talaga nila against each other. I mean, what else do you expect with so much downtime that has been happening here for both teams? They have been competing in their own local scene and now they're finally up against each other na naman here in the Pacific scene, and we are all still looking forward if can NAOS really catch up to the tally ng 2-4 dito na kung saan lamang ngayon ng Fancy United Esports. Yeah. So, feeling ko, the quick answer to that is yes, honestly. Without any bias. Kasi pag tinignan mo nga talaga yung mga VOD, I think kung usapang region versus region, mas competitive naman di hamak itong sa Philippines. If you recall, if you look at the stats lang mismo, NAOS, meron sila mga games na na-challenge sila ng ibang mga teams and players dito sa Pilipinas, which doesn't mean na weaker yung NAOS, but in a way, the region itself is much better. And Vietnam, sobrang lopsided. Itong Fancy, talaga nangunguna sila, and that doesn't mean na abang-angat agad sila sa NAOS. Well, that's gonna be it from us from the panel, Muna. We're gonna be throwing it to another short break. And again, guys, grab some dinner, maybe grab some Thai food, Filipino food, kung ano yung gusto nyo. At we'll be right back with NAOS Esports versus Fancy United.
Ladies and gentlemen, welcome back at magandang gabi sa inyong lahat. Ayan tuloy, napalato-lato kami dito. Si Wolf Lato-Lato pro player ko pala eh. It's the hidden skill. Only used na kapag dyan yung mga tito to show all of the titos and the titas my skill. Isa pa nga. Mamaya. Well, we're gonna be jumping into map select natin. So we have map draft for our second game of the day. It's going to be NAOS versus Fancy. NAOS, you have first ban. Our first ban is Haven. Haven ban. Fancy, your ban. Lotus. Ban Lotus. NAOS, you have first pick. Our first pick is First pick is Fracture. Fancy, side select. Defense. Fancy, you have map select. Pick Pearl. NAOS, side select. Go attack. All right, NAOS, you have next ban, Ascent, Bind, Split remaining. we're gonna ban Split. Ban Split. Final ban, Fancy, Ascent or Bind. Bind. Ban Bind, play Ascent. And then side select NAOS. Ascent last map, right? Yep. All right, going to review really quick. NAOS bans Haven, Lotus ban Fancy, first pick Fracture, defense. Pearl pick for Fancy, attack for you, and then split bind, split ban, bind ban, final map Ascent, defense for you. Yes. All right, good luck to both teams. Now is the time for NAOS Esports versus Fancy United Esports. At ayan, we just saw our map select. We've got Fracture, Pearl, and Bind as our decider. Oh man, I mean, looking at the previous matches talaga dito ng side ng Fancy United Esports, they have known the history talaga of playing on a triple initiator on Fracture. And imagine what that is gonna be like for you holding down the sides. Fortunately nga lang para sa lahat ng Filipino fans, map number 2 and 3 ay sobrang favorable din naman para sa NAOS. And even yung Fracture, respectable din naman ang win rate. In fact, we are looking at 83% during split 2 para sa NAOS. So mataas yan. 6 maps, 6 times played, only losing once ang NAOS on Fracture. So I think that overall, maganda ang veto para sa NAOS. Actually, lahat ng maps dito are very high win rate maps for NAOS. Yung Ascent, right. you know, everything here is above 80 for them. We've got 88, 82, 85. So, mukhang really set to play. Set talaga yung map dito natin for NAOS. But again, we have Fancy United Esports and medyo unexpected, unorthodox yung mga plays nila. And it will just be kung kaya ng NAOS to suppress that. Oh, I mean, finally suppress triple flashes. Parang the best thing you could actually do is try to evade it as much as you can for this team because it can get a bit too overwhelming on their side once you try to hold down the sides. But of course, for NAOS to try to actually overcome this level of composition or rather this level in their opposition talaga, tingnan natin kung paano talaga yung magiging unique approach to them as well in trying to counter out these type of plays. Now, we talk about statistics, and you know, let's throw that out of the box here. Let's throw that out of the window. We understand that these teams have a lot more to offer and could put out a different performance in comparison to how they did historically. And this is where we have to set our expectations to a certain point, but still be open to a lot of possibilities kung ano pa rin ang mangyayari sa server with this map draft and with this agent, rather, player composition that we are currently running at for both teams ngayon. They're both running in good form. Actually, amazing talaga. And for both sides to actually put that performance out there, I really do hope that they would not give in to the pressure on playing on LAN. We had this conversation a while ago, but here on NAOS, it's going to be a different case because they are primed. They are ready. They have been on a lot of stages talaga so far in their FPS run, and I'm pretty sure they wouldn't let that type of factor talaga would take into account in terms of their performance. So. Kung babalikan natin yung veto kanina, siguro nakinig lang ng konting ng
parang in-increase ko lang ang aking healing level. But parang napansin ko na mabilis na pinili yung fracture. Parang the moment na tinanong sila, agad-agad fracture. Then I'm looking at the previous stats nung split 2 sa Challengers League Vietnam. Wala silang laro sa fracture. So I wonder kung ano yung nangyari off-season. Or across the 3 weeks na meron tayo or 1 month. Actually more than, 3 weeks na rin, no? 3 weeks. Ganun. Anong meron ng 3 weeks na yun na develop ang Fancy that they have found out bakit sobrang decisive nilang pinili yung fracture, their pick? Could be siguro that they haven't seen them perform, for sure. And para sa side din talaga dito ng Fancy United, they could put this to their advantage kasi given na nobody's aware on what you have on terms of plays dito sa mapang to, and not only that, parang nakapag-save ka talaga ng strats and actually try to bring that out here in the competition on the stage. And I mean, what else do we have to say, man? Everybody has really been trying to prep and prime themselves talaga on towards the Pacific, and this is where we actually be surprised as well kung ano talaga mga tricks that they have up their sleeves. Well. Well, looking at our agent select here, again, you have that very confusing comp from Fancy United, but I like yung initiative and the action that you can see from the side of NAOS Esports. Yep. Nandyan ang typical na makikita natin, which is the Harbor at yung Gecko for NAOS. And siguro yung pinaka-outlier dito is the fact na hindi mo makikita tong 4 na agents na to na magkakasama. With Cypher Neon, Gecko, as well as this Harbor. Not entirely sure kung talaga na-lock in na nila to, pero seems like ganun na nga yung case. Ano pa si Dead? Phoenix plus the Breach. Ang taas na kanilang flash potential, you know. Syempre, pag enter to site with this Phoenix, I think madaming merits din naman on Fracture, on utilizing Phoenix kasi madaming orbs, meaning ang bilis mo makakaabot dun sa iyong run it back. On the other hand, now Esports playing on a Harbor, Gecko, parang Neon, yung lineup ng NAOS Esports seems like something na we expect from Fancy United. Exactly. Right? Exactly. Hindi ako magulat kung switch to, honestly. Maybe. Kung nagkamali sila, but wow. I think yung plano nila maybe was to kind of beat them at their own game, right? If you can't beat them, join them. Go for those unorthodox picks. Pero I'm pretty sure may nag-cook yung NAOS ng magandang timpla. But it looks like oras na para simulan ang ating laban. Now's the time to pass it sa ating mga casters, the mods. What's up, mga tropa? Pilipinas! It's time for us para magkawagi. At kung napapansin nyo, meron kaming dalawang lato-lato dahil ito ang mangyayari sa Fancy United Esports. Alam mo kung bakit? Talo-talo sila! Ha? Ganun pala yun? Oo. Men, isipin mo, 6 hours kong inantay ito, natuto na akong mag-lato-lato. Yun nga nag-1v1 kami, men. Lahat na, nandito na naman tayo, pero ito na nga. Now's the time, ladies and gentlemen. FCY or Fancy, yoo-hoo! Ulitin natin yun. Fancy you! Ganun lang yan, pero wala tayong pakialam dyan. Actually, ito si Jin, si tropang Jin. Dating Pinoy yan. Bulag na last name niya dati. Oh, ha? Bulag. Oo, maraming apelido yan si Jin. Jin Bulag, Jin Bilog. Ngayon, bumalik na siya eh. So, nawala na siya dito sa Philippines. Dati Quattro Canto. Sino pangalan ni Jin dati? Binago na ang lahat, ladies and gents. Di ba naman, di ba? Ganito, galit na galit yung mga players ng NAOS. Sinasaktoid na, pati yung mga kakampi niya. Oo nga eh, mukhang babalik ata sa atin to. Andito na naman tayo sa ating round na mukhang fake. Oo nga eh. Nadya-fake tayo sa round na to. Hindi ko alam kung ba't galit na galit si Witz sa mga kakampi. Sinaktor niya mga Ayun nga si Jaja at si Mojo nakakabawi na. Grabe bes, partida lang pala yun. Sabi kasi nila, kala nila ping check. Hindi. Game na ata talaga. And that is Dizzy as well. Taking down one. Pero it's all to Fisho and Jin. Kalaban si Papi Chulo and Senior Carl. Ito na nagsama na yung dalawang matanda. Naku po. 2v2 situation. Tingnan natin as Senior Carl plants the spike already para sa round na ito. Makakapag-plant na nga ang NAOS. Siyempre, reposition mula sa kanila. Hoy! Hindi naman tumatama! Ay, naku! Diyos ko, hindi tumama yung ghost mo, Jin! Ano ba? Men, sinabi ko na nga na dati kang Pinoy, buta na lang talaga, nag-ibang bayan ka na. Pero ito na, Fisho at saka si Papi Chulo mag-isa.
Naghahanapan, Papi Chulo runs around. Tumi-360 pa, no? Grabe naman to si Papi Chulo. Sinusubukan niyang i-one tap. I think itong round na to. Ano ba to? Totoong round ba to? Totoong round ba to? Tumi-360 pa si Papi Chulo. Hindi ko alam, men. Ba to? Hindi ko alam. Pero kung clutch. Okay na. Ay nako, 1-0 para Best. sa side ng Fancy. May pakiramdam ako peke ito eh. Partida. Yan ang tawag doon. Oo, Partida tama. lang. Kalma. May Isipin replay mo. pa, di ba? O, tinan mo. O. Sinakdart yung kakampi. O, di ba? Parang G ata. Gito, man. Tinan mo si Papi Chulo. Umiikot. Oh, Tumi-360 ba? Oh, man. Kaso hindi tumama yung mga one-tap niya eh. Yun yung problema eh. Nasa isip ni Witch, sinakto niyo. Ay, Gino pala, sorry. Akala ko ping test to, mga kapatid. Pero mukhang ganun nga ang nangyari. It is what it is. 1-0 para sa side ng Fancy. Yes, I can. Goes for a pull. Susubukan sumilip dito ng Fancy at i-push itong NAOS. Parang round number 1 lang kanina. Yun nga, pero nga hindi, si tamang curveball lang. Pero Diyos ko, si Mojo walang makita kahit isa. Muntik na silang magkaguluhan sa base, mga kaibigan. Grabe! So nag-buy si Mojer with Senior Carl. Bumili sila? Bumili sila si Papi Chut, tsaka hindi. Partida na naman sila, mga kaibigan. One tapad lang ang nasa isip nila. Fisho and Jin na naman ang magkasama. Senior Carl, 1v2 in favor of NAOS. Lamang na lamang tayo eh, no? Sheriff ang puhunan pagdating kay Senyor Carl. Ay, nako, lamang na lamang tayo kasi wala silang senior eh. Dapat pag may senior ka sa pangalan mo, ibig sabihin angat ka sa lipunan. Exactly. Tinan mo, inubos ni Senior Carl lahat ng tubig niya. Wala naman talagang tao doon. Siyempre, kailangan mo i-make sure. Binato pa, ginawang pop flash yung Bulldog. Saan ba siya po? Hindi ko alam dito eh. Nagsha-shopping pa si Senior Carl. Hindi ko alam kung ano ba trip na ito ni Senior Carl, mga kaibigan. Gina pa to? Legit ba to? Hindi ko alam eh. Wee! Parang hindi. Feeling ko rin eh. May pakiramdam ako na hindi legit to kasi hindi ganun dapat yun eh. Alam mo, Bessie, ang tawag dito? Warm up. Patikim lang to, men. Patikim lang to. Paano naman, siyempre, mapanood. Dati karta pala yung NAOS Esports pag masaya. Ganito pala yung NAOS pag masaya. Ewan ko na lang. Tingnan natin, may replay pa eh. Bes, wait lang. Lato lang ako, Sige. Maglato-lato lang dyan. 1, 2, 3. Ang lakas, ang galing mo ah. Galing, di ba? Galing mo ah. No look to, partida. Wala pang kamay to. Buti na lang, hindi ka kita. Hindi saya na malalaman kung totoo. Pero 2-0, sana lahat din kayo masaya kung totoo man yung laban na to. Kasi kahit kami casters. Hindi na namin alam kung ano ba yung totoo eh. Kasi nasa base lang sila. Sama-sama lang sila. Yan. Sige, pagpatuloy nyo lang. Titigit-tigit, di ba? Kung napapansin nyo, dyan lang natatalo ang FCY pag may problema. Pero pag game na, wala na. Finish na. Men, isipin mo kung hindi na shockdart yung mga kakampi kanina. Doon sa round 1. Panalo yun, men. Sorry win yun. Tapos isipin mo, pangalan mo, Jin? Iniinom lang natin yan eh. Diba? Ay, nako. Si Mojer na naman ang natitira. Siyempre, nag-aantay lang tayo dito kung ano ba yung magiging resulta nito. Kasi balita ko 13-0 na to, replay na to eh. Napanood na natin to eh. Pinapakita nila yung replay nung kaninang warm-up nila. Actually, yung NAOS nasa LA na nga, di ba? Nauna na sila sa Champions. Nauna sila doon, men. Yung fanatic, hindi naman naramdam yun. Tapos magkasama na naman tayo. Oo nga, no? Welcome back. Kala nga ng tao, late pa ako eh. Porket wala. Sayang yung pagsakay ko sa motor, guys. Oo nga eh. Nagsimula tayo, 7:30. Ito na, mga kaibigan, kinas pa natin yung una. Kala mo naman talaga, game na, di ba? Pero 1v4 is still in favor of NAOS. Ayan. Mojer, zipline ka muna. Di ba? At least, kita mo si Mojer, kalmado lang siya. Omsim. Di ba? Yung isa, pangkamot pa sa hindi Makati. Parang tayo lang yan. Kalmado lang, kumbaga. Dahil nga inaabangan natin kung ano mangyayari dito sa match na to. Ayan. Ayan na. Nag-zipline na si Kuya Momojo. Ready na siyang tapatan yung tatlo. Wala siyang pake, di ba? Yan, sige. Palong-palong FCY, di ba? Kala mo naman, game na. Lakas oh. Lakas oh. Partito na. Galit pa sila dyan kasi napatay si Nisi. Omsim. Nag-away pa sila dyan, di ba? Nag-away pa, nagalit pa. Ano pa? Nagsabi pa sa mga teammates niya. Sipin mo, hindi na nga official na game, na-tilt ka pa. Isipin mo na lang, si Jia nga naka-wingman eh. Ay, naka-wingman. Naka-gecko, naka-tuko, di ba? Tuko. Oh, yeah. Monster on the loose. Ito, makikita natin yan sa tuko mamaya. Kasi syempre, Pinoy yan eh. Pinoy gecko, tuko. So si Jia,
Tuko muna ngayon, Instant men. na, oh yeah! Ano sinisigaw niya? Sige! Ano? Ano? Tara na! Ganun ang ba- sinisigaw niya, men. Sige! Shoutout nga pala sa'yo. Tamang tech post. Ano pecha? Anong oras? Yung mga tinatanungan, men. Shoutout nga pala sa mga nanonood, guys. Like and share. Oo nga. Sa lahat ng nanonood sa Facebook natin, sa Twitch natin, pati na rin sa YouTube, welcome sa inyong lahat. Akala nyo, start na ano? Joke lang Joke pala yun. lang yun. Pero wait lang, ilan ba yung nanonood sa atin? 500 million daw Uy, daming nanonood. Dami, no? Pare. Nag-aabang kasi sila nung match natin para sa NAOS side. Diba? Yun lang yun, Ito, bes. ganito maglaro si Ja, ginagawang libro. Ang monitor niya. Actually, nag-AutoCAD siya ngayon. Kasi tech post ngayon eh. Exactly. Pag kunyari nakaklatch yung isa, hahalikan ni Ja yung monitor niya. Nice one. Mwah. Tsaka, yung mga AutoCAD peeps natin dyan, architect yan si Ja eh. Oo, man. Buo ng mga play yan eh. Walang ginawa yan kundi mag-drawing. Diba? Kasi hindi matutuloy. Diba? Siya ang gumagawa-gawa ng mga tubo-tubo, mga ganyan, men. Nako. Saya-saya ng araw na to eh. Oo nga di ba? Si NDG. Sabi ko nga si Bes kanina, di ba? Pag si Mr. Joma Bernardino, yung natropa na, si Jack, kunyari si Jack. Si Jack, syempre, pag yung mga ibang players, pag hindi na nagiging player, caster na lang sila, di ba? Pag ang Tamods pumasok. Nakita, narinig ko yan kanina. Di ba? Magiging TBJ. Tama. Taylor, Vil, and Jack. Ganun lang yun. Talaga, yun ang tutunay na TVJ. Ang panel, isipin mo, TVJ. Ay, nako. Talagang isang libot, isang tuwa talaga. Di ba? Mula-hulo hanggang Batanes eh, no? Hanggang Mula-hulo hanggang Thailand. Batanes. Exactly, di ba? Hanggang Masters Tokyo. Sama-sama tayong lahat. Ayun. Boom! Jin! Ayokong basahin. Ayokong basahin yan. Ano ba naman? Diba? Parang meron silang hidden agenda sa mga Pinoy eh, Diyos no? ko, biglang hindi ako natuto magbasa eh. Biglang pumikit ang kuya mo, Vil. Bigla pala siyang malabo ang kanyang mga mata. Hindi, alam mo ibig sabihin nun, Bes? Masarap yun pag may gata. Ay, totoo. Diba? Hindi, tsaka sa ano, sa saan ba yun? Saan ba kayo muna? Sa Vietnam! Sa Vietnam! Meron silang talaga yun. Sige, Bes, paano mo kinakain yun? Anong ginagawa mo? Yung iba kasi, parang bulalo kasi yun. Sinusutsot din. Yung iba kasi gano'n, di ba? Parang bulalo, sinusutsot yun. Pero, Bes, pag mayama ka kasi, ang kailangan mo doon, toothpick. Pero hindi. Dapat sutsutin mo. Mas masarap yung bulalo tsaka ganun siya pag diba? sinusutsot mo talaga. Yung hindi cup noodles. Ay, nako. Guys, dito muna tayo, ha? Ayan. Okay, bilangin yung waves. Ilang daan yan? One. Marami yan, men. Alam mo, yung may coaster nga ako ng pantubig ko, ay pangkape ko. Ganyan yung itsura VCT Ascension Pacific. Ako rin. Yung hinost mo. Ako rin eh. Napiyayaan kasi ako eh. May pasalubong ako eh. Ay, iba talaga yung pasalubing ni Miss Taylor. Pero Guys, yun nga. sa tagal lang tech post kanina, medyo nakalimutan ko Wala na kung eh. ano pangalan ko eh. Sabi ko, pero at least, di ba, nag-enjoy tayo dito maglato-lato dahil yung FCY, talo-talo. Yan ang mangyayari sa kanila, di ba? 3-0. Dahil 3-0. warm-up game pa lang. Warm-up game. At yun na yung last time na magsuscore sila. Eto ha, habang nagsisimula pa lang, para sa mga viewers namin, hindi talaga kami marunong maglato-lato ba? Lato-lato. So, paano man i-pronounce yun? Sige. So, 6 hours ako nagantay, Bes eh. Sa Casco eh. Baka sakaling gumana. Tingnan natin, guys. 1, 2, 3, go! Taas mo na konti, Bes. Ay, sorry. Yan. So, yan. Dalawa, tatlo. Ikaw? Sige, wait lang ha. Taas mo konti. Mahirap pag nakataas, di ba? Dalawa lang, Bes eh. Pwede pa rin, 5 sa Mahina akin ka pala eh. Guys, ito pa. Isa pa. Malay mo, makaapat na tayo. Hindi natin. Hindi Sorry, hindi namin alam kung ano yung susunod. Pasensya na. Pero yun, Bes, sabi ni Direk, kailangan muna nating mag-usap-usap sa backstage. Doon, dito lang. Actually, pupunta lang natin. Tara, sama tayo dito. Tara na. Ayan. So ngayon, magbe-break muna tayo, guys. Check muna natin itong tubig. Itong likuran niya. So we're gonna have a very short break because VCT Ascension will be right back.
back and watch me speak. About to take over your screen. Talking bulls in 93. Talking mama, I'm on TV. Y'all know all I do is me. All I do is me. Y'all sit back and watch me speak. Y'all sit back and all I know, my money green. About to snap and make a scene. My cup off and make this free. My cup off and make them scream. Go back off for TMZ. Y'all sit back and watch me speak. Y'all sit back and watch me speak. Y'all sit back and watch. Watch me. Watch me. Watch me. Sit back and watch. Sit back. Sit back. Sit back. Sit back. Money long, nothing on credit. I got style, don't catch no feelings. All this bread ain't got no lettuce. I got style, don't catch no feelings. Watch me. Watch me. Sit back and watch. Sit back and watch. Sit back and watch. If it ain't got style, I ain't with it. I ain't with it. If it ain't got style, I ain't with it. Look, look. If it ain't got style, I ain't with it. I ain't with it. If it ain't got style, I ain't with it. Look, look. Look, look. Look, look. Look, look. Watch me. Sit back and watch. Watch me. Sit back. Sit back. Watch me. Sit back and watch. Sit back. Sit back. Sit back. Sit back.
and gentlemen, welcome back dito sa VCT Ascension Pacific Filipino broadcast. At ayan, very sorry for the delays, pero due to a miscommunication between a team member and tournament officials, the first 3 rounds before the break were incorrectly assumed to be test rounds, and the map will be remade with new picks and restarted from round 1. So, yung mga match na, yung game na nangyari just now will not be counted. So, again, fresh restart for our matchup dito between NAOS Esports and Fancy United Esports. And again, very sorry for the delays, but we will be getting our match underway, thankfully. Kala ko yun na yun eh. Makakita na ako ng Harper, makakita na ako ng Gecko. Ang interesting ng team comp actually. Yeah. I think yung team comp, parang pwede pa nating ipasa na parang okay, sige, fine, okay. They're trying to be avant-garde about it whatsoever. Kaso yung first round talaga, doon natin masabi na, no way that they're gonna play with this. Still, ayun, sa lahat ng mga supporters ng NAOS, relax lang kayo, guys. Makikita na natin sila. And I believe that we will be having the agent select in a very short while. Yeah. Do you think na yung agents na yun, there's still a chance na we might still see them? I think na yung Cypher. Gecko pick, definitely. Oh, yung Cypher, true. Chamber, question mark? Chamber. I think baka yung Chamber Phoenix. Hindi na gagamitin ba yan? Okay. But they still stuck up with Phoenix though, sa Fancy United. Yeah, mukhang yung same lang yung team comp sa Fancy United Esports naman. Pero sa side ng NAOS Esports, definitely we had that team change. Just, it was just a miscommunication. Yeah. Can I just say, itong Viper, they're still sticking with this. Alam natin, di ba? Parang 60% ng matches na nailaro ni Fisho, he's gonna play this Viper. Na-nerf yung Viper, gagamitin pa rin niya dito. Tingin ko as a solo controller kulang, pero syempre may Astra naman sila to pair it up with. And it still opens up to them with a lot of plays that could definitely roam around the map. And not only that, para may kitaan talaga natin on how Astra could be approached as a hybrid agent in this composition na opens up a lot of possibilities with them setting for the team, initiating, and for sure naman din really effective in terms of their post plant, which is what I'm really looking forward to the side here ng Fancy United Esports. Excited daw makita itong Phoenix na pwedeng i-farm quote-unquote yung mga orbs. Siyempre alam naman natin na yung run it back mabilis mo lang din makukuha. May expect nga lang natin dito sa NAOS, which I really like, is yung race. Para sa akin itong fracture map, parang lagi ko nang ina-expect na merong race dito. Actually, nagulat ako na mas Phoenix yung pinili ng Fancy, but understandably so, may play naman sila dyan. Still, comfortable tayo dito, knowing na merong race. No matter what happens, showstopper, may game changer yan. At syempre, yung pain shells na sobrang dami na nakokontrol just because of that one spell. And for sure, parang nakita din natin with the identity of Southeast Asian teams that they definitely would have to really rely on the ability ng mga duelists nila because they are on it for the aggressive plays, which I will be expecting for sure with Ja in terms of him in his entry fragging potential, creating space, and for the rest of the team to actually keep up the pace with that type of play style. Exactly. Well, sobrang excited na kami for this match. We know you've all been waiting. Now's the time to pass it sa mga casters natin, the mods. Pilipinas! For the second time ngayong araw na ito, mag-start na tayo. Promise! G na to! Promise! Kami nga pala ang The Mods! Muli kami nagbabalik para ihatid sa inyo ang game number 1, syempre ng NAOS, pati ng Fancy United Esports. Yuhu! Alam mo, mahirap dito. Ano? Pag binasa mo yung Fancy United Esports, alam mo kung ano? Ano? Eto na naman, Pinoy na naman. Laban sa international, guys. Pag binasa mo ang Fancy United Esports, fwe! O, ano yun, guys? Kita ko bukas. Ay, no. Finally, tunay at totoo na daw to, guys. Base sa aming mga natutunan at nalaman. Di na ako maniniwala dyan. Huwag ako! Nabait ka na ng una diba? Natuto na ako maglato-lato Okay lang yun. At least may nagawa ako sa 8 hours break ko. Sabi ni Taylor, Gina daw, di nga ako ma-under yung oras. Start nyo na yan! Huwag ako, man! Huwag ako. Narinig ko na yan. Narinig ko na to. Shoutout siya pala kay Ray.
Ito, si Ate Ray. Saka si Ray na nasa stream nanonood din. Shoutouts nga pala sa inyo. Sa imong tanan, makikita natin ngayon yung mga tropa natin sa Vietnam. Kalaban ng pinakamalakas. Walang kabayas-bayas. Walang kabayas-bayas, guys. Kung iisipin mo, okay ka lang ba dyan, Ray? Okay ka lang ba dyan, Ray? Hirap na hirap ka dyan sa upuan eh. Kung iisipin mo, nahaluan na natin ng... Ito nag-iisip Pinoy na rin yan si Jin eh. Diba? Pinoy na yan, Para sa mga hindi pala nakakaalam. Ito, seryosong usapan muna. Saan ba galing si Jin? Saan natin siya nakita dito sa Pilipinas? Alpha Esports, kasama niya si Tropang Gian Sanity, tsaka sila Ching, tsaka lahat sila magkakasama na. Pero mukhang game na ata tayo. Tignan mo si Haizy. Kilala mo ba kung sinong idol niya? Si Honey Glaze. Di ba? Tinanggal lang yung Oni. Yung Oni ayun, nagsasayaw-sayaw na. Wala na, nandun na, sumasayaw na. Pero ito na nga, mukhang Gina tayo. Pistol round it is as Ja is already on the site. Na-stun siya dito ng kaunti, pero Papi Chulo secures the first kill. Pangalawa dyan is syempre Fisher going down. Last round yung mga Pinoy. Kitang-kita natin to. Men, wala man na namatay kahit isa. Ay, nakabawas naman kahit naman. Isipin mo, pumunta sila from Vietnam to Thailand. Men, malapit lang yun. Malapit lang yun, men. Actually, doon lang sa kabilang bakod eh. Pero nga lang, Nizzy, maliligo muna ata sila ng apoy. Pero hindi man lang ata tumama dito sa mga players nga ng NAOS. And it's just that time na kailangan nila makuha ngayon. Tatlo na sila nagbabantay. Baka mana. 5v3 situation to. Flash settling in. Nice! Nakamatay na naman si Nizzy. Pero nandiyan pa yung dalawa. Nice! Nakakuha pa ng kill dito si Yes I Can! Double swing! Nalilito siya eh! Kaliwat kanin, may kailangan. Yes I Can! No you can't! No you can't! Wala, hindi mo kaya, men! 1-0. Ito ang tunay na laban. Jumbo hot to nga, di mo kinaya eh. Yan pa kaya? Pa kaya? Sim! Kita na naman natin, Naos. Mapa nila to eh. Men, sila ang pumili ng fracture map natin. Not only that, sa VCT PH normal circuit na meron tayo dito sa Pilipinas, ito din, yung mapa na nagsashine sila truly. So, nakakagulat nga rin man. Kaya alam natin na hindi totoo yung unang game kanina. At lahat sila kakahol na. 5 bulldog na sila. 5 bulldog na. Diba? Minsan lang natin makikita si isa na Spectre, diba? Pero hindi, wala silang pake. Na. Lahat sila bulldog, kakahulan sila, papunta pa uwi. Tingnan natin kung mapapauwi ba agad ang Fancy dito. Slow push mula sa side ng NAOS. Nag-aantay pa rin sila dito at nagpe-play for picks pa rin. At contact, ito mga players natin sa NAOS side. Si Fisho, nagde-desisyon na. Wala, Fisho, man. Sige, mag-A kayo. Sige, walang problema, rotate na kayo. Sino mo, di ba, debated sila. Sino lang tao doon? Si Tropang Wits, di ba? Nagpa-flash lang si Wits, umiikot lahat. Kasi tigil-tigil yung kakakapi nyo eh. 1. 2. Ay, okay lang yan, men. Partida. Kasi syempre, mapa ng Pinoy yung fracture, di ba? Partida na papartidahan natin ng mga players. Pero sumilip si Yes I Can. Hala, walang tao dun kahit isa. So yung mga players nga na NAOS dito lang talaga sa B, makakapag-plant pa sila. And ito, yung kuhang-kuhan nila. Meron silang napulot na isang bulldog dito sa kamay nga ni Jin. Tingnan natin kung makakahanap ng value to. Pero si Jin naging si Jana. Men, sa sobrang tindi ni Ja. Naging double na siya. Naging Jin na siya. Lakas, men. Lakas ang Pinoy. Grabe, hindi ko ba... Sheesh. 4v4 pa rin to, Bessie. So, kahit pa paano, para sa side ng Fancy, especially kung may mapipitas nga sila, this can open up the side. Pero nakahawak na nga ang NAOS. Lalo na sa post-plant. Nice. Nakita na. Nakita na. So, si Yes I Can, kinakabahan na naman siya. Para tulungan niyo ako, may kalaban ako sa gitna. Right here. May lumalabas. Susubok for that exit frag. Haizy. Nakaisa dito. Susubok na naman. Bes, ito alam mo, pansin ko lang sa mga second round na nakikita natin ngayon. Parang pag naka-Spectre ka, hindi na, ngayon eh, hindi na ganun kalakas yung difference eh. Hindi na ganun kalaki yung difference ng buy rounds eh. Yeah, that's true. Kaya mapapansin mo din na majority of the time, yung iba rin na players, like specifically NAOS ngayon, nag-upgrade na agad sila sa second round pa lang ng mga baril. Yeah. Well, ganoon din naman talaga nakikita talaga natin dito. And for the side of NAOS naman, syempre, like what you've said, talagang mas mabuti if talagang mas sinisecure nila yung pagkapanalo. Pero dito lang din talaga, well, classican sila, well, bonus round naman to ng NAOS eh. Bonus round nga itong round na ito.
And so far, isa lang yung bulldog na naiwan sa hawak sa kamay nila, na hawak-hawak nila ngayon. Pero mukhang magdi-disrespect ata ng smoke ang mangyayari para sa side ng Fancy. They get a pick mula kay Ja, pero 4v3 pa rin to, Bessie. Yes, ay kaya nakapitas ng isa, pero nga yung mga players ngayon na NAOS kinakabahan sila kasi nga tatlo na lang sila. And dahil sa po siya ginagawa ngayon ni Nizzy. But Mojer all the way from downtown. Take one down, pero at least si Nizzy nakatatlo, chamba lang yun. Wala naman kasi talaga pera yung mga players ngayon ng NAOS, di ba? Ang importante, nakapatay sila at yun na yun. And to the fact nga na si Ja may showstopper niya. Sayang din, hindi nila nakuha yung plant. Sobrang lapit na bago ma-plante. Pero it is what it is at alam nilang susugurin at papasukin lang naman din sila sa loob ng site na yun. So they had to push and just do whatever they have to do. 10 hours na tayong nandito, bes. 10 hours na tayong nandito sa studio. Wala pa nga isang oras akong nagtatrabaho eh. Walang ginawa si Telecom dito. Maglato-lato eh. Yun na yun. Magkakasilapan. At least may smoke na agad siya. So if ever hindi man lang nakapatay si Yes I Can, at least merong smoke dyan na makakabawi para sa kanya. Pero yung mga players ngayon na NAOS Esports, slowly na pushing all towards drop. Pero ang problema, mukhang may kita ata ni Nizzy yung isa. Wala na silang flash. This is run it back already. Pero Yes I Can, no you can't naman. no. Pero curveball, ay naku, Diyos ko po. Oh no! Check PC. Napatay pati si Ja, pati yung iniikutan niyang Phoenix nga dito, buhay na buhay pa rin. Good hold pagdating sa side ng Fancy. Pero right now, in the 4v2 scenario, post-plant lang ang puhunan dito. They have utilities, meron pa silang flash, meron pa silang mga aftershock dito na pwedeng gamitin just to force out players of Fancy. Sa retake na to. May molly pa, yun na nga, yung punti lang sa may likod. Pero oh no, wallback, nice! Papi Zulu will get one, Sender Carl as well! Sender Carl, tinuhog yung dalawa! Valorant pa! Yan ang nangyayari sa lahat ng magdadrop. Ay, naku, wala! Literal na na-drop sila. Diba? Oo, 2v4 yun, men. Good. Kinabahan sila? Hindi. Yung kabila. Oh, yung kabila. Sim. Fancy ang kinabahan, guys. Pero what a round. I would say para sa side ng NAOS dito, lalo na sa 2v4 situation na yun, ito exactly yun, no? Iniikutan ni Ja kasi nag-run it back yung Phoenix eh. Yup. Ang kaso nga lang, nabuhay eh. Yung kasama niya doon, yung kaduo, yung kabuddy nung Phoenix na yun. And after that, syempre, nalinis nila yung kailangan nilang coverage from A main. Pero nonetheless, start na pala agad. Napilay si Ja, mga kaibigan, napatay ni Fisha, pero okay lang yan kasi apat pa naman natitira ngayon. They have the rolling thunder, pero ito na, let's go sa inyong lahat! Anong ginagawa niyo? Ba't kayo nagpo-push? Depending na nga kayo, meron na nga kayong advantage, pero nagpo-push pa rin kayo! Best choice nila yan eh. Wala, pinilit nila eh. Si Jin Bulag, mag-isa. NAOS, siya na lang ang natitira dito. 4 kantos, mga kapatid. 4v1. Para sa side na naman ng NAOS, makakapagplanta naman sila ng spike. Di na nga kailangan eh. Wala eh. Nung napatay ni Senior Carl, ang sabi ni Senior Carl, gumuhit daw eh. Gumuhit? Matindi yung guhit, men. Abot hanggang esophagus. Grabe pala yung guhitan dito, Bessie. Mamaya si Cindy. May molly eh. Oh, di ba? May molly pag sinidyahan niyang Jin. Naku po. Ay, naku, tapos iikutin mo pa. Tapos lalagyan mo ng pomelo. Ay, naku. Mamamaalam talaga. Ang fancy, kumbaga. Yung tipong sasabihin mo, pare, mahal ko pa siya. Yung mga tipong ganon. Iba na ata yun, Bessie. Iba na yung narating. Ito na nga. NAOS, lalo na kay Senior Carl, simula dun sa round 2 kanina sa bonus round, siya din yung isa nakapagligtas nung rounds na yun. Yun nga, pero si Witz namatay. Pero yung mga players nga, Diyos ko po, ay na, hindi tinamaan si Jari na nakatabay mainit, pero yung halitan na si spray down, protect down 2, mayroon pang isang mga kaibigan, 5 bullets, kaya pa. Sige, Pagel na lang sa mukha, pero mga mapupush ata sila. Siya nakatatlo na, Jin Bulag na naman mag-isa. Ay, nako po, may naglo-lurk, may alam naglo-lurk, na. Sa likod. Sige, sisilip pa rin, di ba? Maasim si Ja eh. Sige, silipin mo. Andito na si Mojer. Papatayin natin pare. Double swing! Nice! 5-1! Ay, nako! Diyos ko, kinabahan ako sa double swing. Kinabahan din ako eh. Buti sana kung nag-out na kayo, di ba? Ang tagal kumapit nung bala ni Mojer, man. Pati ako kinabahan sa swing na yun. Diyos ko. Oh, it's okay. It's all good in the hood. Oh, okay lang yan, man. Importante. Important. Diyos ko, tinan mo naman, best ang score nila 1-5, di ba? Yung Viper din naman. Si Fisho, 1-5 din yung score. Ay, naku, ito. Sinugod nila eh. Pinili nila siguro dito yung NAOS eh. The problem was, yung utility play nga nila, alam din nila na sinusubukan silang ipitin ng Fancy simula kanina pa. Yes, may nagsabi. Ang sabi? Sabi ni Kyrios TV, itong mga caster na to, napaka-bias. Oo! Tama. Talagang bias kami. Ay, nako, itong flash na to, delikado. Alam nila. Nice. Pero spray.
ang makakatapat nga ni Nizzy as he goes down. Good kills coming in from now so far. Yun nga. Pero tignan natin. Siguro sa kanya, Steve, wala siguro nag-cheer sa kanya. Kawawa ka naman. Ay, naku, kasi mag-disable ka na. Ginaya mo sa Facebook mo eh. Wala, diba? Diyos ko, wala kasi nag-cheer sa inyo. Pero yun nga, mga pupag-push ata ng mga players ng NAOS dito, bawas naman daw kahit armor lang. Nag-aantay pa rin. Tatlong players ng Fancy. Fisho. Tamang antay lang din pagdating sa flank rather para sa side ng Fancy. Pero NAOS, hawak na nila yung post plant eh. And they've been doing this simula kanina sa pag-handle ng mga post plant nila. Alam natin na, kumbaga, quite responsible or hindi na sumusugod pa in an unnecessary action, unnecessary manner itong NAOS. Takot. In short, sa Tagalog, takot! In English, they cannot push, you know, they're worried about this and that. Tapos yun yung pinag-uusapan nila sa Thailand, oh my God, this Filipino team so strong. Sa English broadcast, ganun ang usapan nila. Dito, takot. Inaantay ko naman sumagot yung Kairos TV, hindi na sumagot. Ay, nako. Doon ka sa kabilang stream. Kung maintindihan mo yun, good luck. Vietnam. Bias din sila doon. Bias din sila doon, diba? Pero sila nagkakaintindihan. May pake ba tayo? Wala tayong pakialam doon, men. Naiintindihan yun eh. Exactly. Naiintindihan ba nila tayo? Hindi, diba? Kaya, men. Chill lang tayo dito. 6-1. Grabe, close fight. Grabe, no? Isipin mo, nag-antay yung mga players dito ng ganito katagal para manalo. Sim! Yun o. Na-stress sila eh. Pati yung fans nila, na-stress yun, nila no? slide. Yan nga, kitang-kita natin yung mukha ni Amix. Ako nga eh. Si Alaska. Si Alaska? Alam mo yung bata sa Alaska, si Amix yun. Si Amix yun. Ay nako. Eto, panibagong round na naman para sa side ng NAOS. So far, economy-wise, pabor na pabor para sa kanila. Not only that, gaya ng sabi mo kanina, Bes, si Ja may showstopper na. Si Papi Chulo may orbital strike pa. Actually, yun nga, ang bilis na talaga ma-regain itong mga ultimates ka na meron sila batala sa showstopper already for the side of Ja! Alam niya na may tao sa tower, pero kahit pinatay mo ko, patay ka pa rin! Uy, Papi Chulo secures another kill. Pagdating sa side ng Fancy, 3v4 situation pa rin to. Makakapag-plant na rin sila ng spike. Rotations coming in from Fancy. 4v3 right now. Yes, they have the potential retake nga na pwedeng gawin, pero feeling ko hindi na. Kasi isipin mo, Bes, dito si Papi Chulo, malayo na. Meron naman siya orbital strike, di ba? So makakapag-delay pa rin talaga sila if ever papasok sila. Pero Nizzy, nag-iikot siya. Nag-iisip siya, pare, saan ako papasok dito na sa curveball already? May taulo! Hulo! Fuck yun, no? Fuck yun, man. Tigil-tigil mo yan. Nizzy, check piso na yan, boss. Walang ganon, man. Hala. Tamang pre-fire lang. May ult pa dito si Nizzy, pero papasukin niya ng orbital strike has been used. And now, so far, yes, I can. Oh, no, I don't. Sige, hatiin mo yan. Buong buhay mo, pero wala kang magagawa dyan, kapatid. Okay, pagkatapos yan, ito yung swing, double swing, patay! Red like a book. Bago pa nangyari, nakita na namin yung future. Ay, nako, we came from the future and the future is bright. Nasaan yung NAOS? Nasa taas. Nasa Pacific na. Sim, nasa champions na nga eh. Men. Kalaban kasama niya yung Team Secret. Kaya, syempre, si Wits, nami-miss na yung mga tropa niya, di ba? Sama naman ako dyan, di ba? Hindi sama-sama sila dun. Pero ito nga, kahit pa paano kung iisipin mo, sa lahat ng rounds na nakita natin dito, malakas yung Pinoy. Malakas yung Pinoy. Not only that, laging B-site. Medyo nare-realize nila dito na mahina ang B-site. Alam mo tawag doon? Ano tawag doon? Biba! Biba! Ito na, let's go to. Papunta nga, hindi ko alam kung saan. Pero Diyos ko, yung FCY, dire-diretso na naman! Push kung push, sugod kung sugod, pero wala siyang makita. Bes, bulag na bulag siya. Kaso nga lang, NAOS, Senior Carl secures the kills here. Ang kaso nga lang, meron pa rin buhay. Napanood ko na ito eh. Nakita ko na to, 4v1 na to. 4v1, Mojer. Bes, itaga mo sa bato, mananalo si Mojer dito. Basta tatandaan mo na lang, nagamit nila dalawang ulti na dito. Mula kay Nizzy, mula kay Hyzy. Mahilig sila sa Z. Oo nga eh. Nag-iisip ako eh. Pero mukha na tao maisip mga kaibigan. Naman si Mojer, simple lang. Pag pinaligtad mo, Jerome. Pwedeng Rejom. Mamili ka. Rejom yun, Bes. Pag pinalagyan mo Mojer, Rejom yun. Mali pala, sorry. My fault. Kasi naman, Jerome pangalan niya, Mojer. Jerome. Tama naman. Parang isoy lang, kumbaga. Ganun yun, di ba? Si tropang CGRS, pinahaba ba yung pangalan? Oo, pwede namang isoy. Pwede namang mighty yung pula. Ano oras bukas? Sarado. 2-0
7 indeed. Fancy, gaya ng nasabi natin kanina, nagamit nila 2 ult, pero Ja. Nice! Pumasok na din may flash, man! Anong ginawa ni Saiken doon, men? Mojo ko, nasa loob lang ng Echo, mas may session siya doon mag-isa. Baka naman! Sinarili, miss! Sinarili niya! Nagdamot siya kumbagi. 4v2 na nga to. Defender killjoy. Pati yung lockdown nila, basag pa! Sabi nga ni Al James, ipasa mo, repeat! Nakita si Ja dito. Namatay si Ja, pero at the other hand, meron siyang 45 HP remaining para kay Fisho nga. O, Gino. Hoy, ano ginagawa mo dyan? Mag-flick sana siya, di ba? Pero ang flick, Pinoy lang ang malakas dyan. Pinoy lang mabilis ang daliri. Ay, nako. Save! Save mo na yan, Fisho. Hipan mo yan, bes. Mainit na, bes. Sinindihan. O, nakakita na ba kayo ni Nila Fish? si Jin yun eh. Si Fisho yan, guys. Ang sinisindihan yung Jin. Iikot-ikot si mo lang Fisho yan, pala yun. tapos shake mo. Oo, tama. Tapos lagay mo sa palm mo, tapos gaganon yan. 3v1 it is, and it's a save. Para sa side na naman ulit ng Fancy. And so far, kung ano yung ginagawa ng Fancy dito na sinusubukan nilang ipitin yung mga players ng NAOS, for example, sa mga rush nila, sa mga push nila, hindi halos nag-workout eh. Parang 6 times that they did that, isang beses lang nag-work. Ay, nako, 8 Man, nagmamadali sila, may lakad ata. Siguro. Kasi oras na rin kasi, di ba? Tama. It's time. It's time. Pero, Besa, I mean, itong ginagawa talaga ng NAOS Esports, way back nung pagdating pa ng VCT PH Split 1, Split 2, this is their best map. Back then, si NDG, yung Breach, sinasabi nila, sige pare, sige NDG, set mo yung tempo. At ngayon, si Senior Carl naman talaga ang nagbibigay ng buhay para sa kanila. Nung pumasok si Senior Carl, siya lang talaga yung pinalaro. Pero syempre, si NDG, andyan lang siya nag-aantay dun sa time na makakabawi na siya. Kumbaga, anytime na kailanganin siya dito ng NAOS, lalabas siya, kumbaga, diba? But, nevertheless, we've seen time and time again kung ano nga yung pinrove ng NAOS. I mean, they're the best team sa Pilipinas na meron nga tayo. And this time out that we have, coming in from Fancy, kailangan nilang masolusyonan kasi yung kahit pa paano, hindi rin sila makakuha ng trade eh. They go for a push. Ang dami mong nakikitang tao or players na bulag dito for the side of not only NAOS, pero hanggang Fancy, nabubulag din sila. And at that point, kumbaga, trust your guts na lang, tsambahan kung tatama yung shots mo eh. Sobrang aggressive na pinapakita dito ng FCY. They're really trying to catch these players off guard ng NAOS Esports. Pero wala, naririnig nila eh. So, kahit anong aggressive na pinapakita nyo, syempre, ang gagawin ng NAOS Esports dito, sige pare, nag-hard push sila. So, ang gagawin nila, pupunta sila sa kabila. Ganun na lang yun eh. And alam naman nila na talaga sobrang kulang din naman talaga yung mga players nga ng FCY dun sa kabila. And kitang-kita naman natin na si Papi Chulo, grabe siya mag-alog nung nung hand warmers. Tsaka para sa side ng Fancy, or I mean ng NAOS kasi, nilalabanan nila eh. Hindi nila tinatakbuhan yung Fancy United. Nilalabanan nila not only with the firepower but yung utility play na meron sila dito. Kasi lamang nga sila kapag sinusugod sila ng ganon. Rinig na rinig nila kung saan manggagaling, kung ilan yung tumatakbo, ano yung nagpa-flash, and isang stun lang kumbaga ni Senior Carl parang mapigilan. Magandang pa-flash na ipapakita nga nila, pero let's see, pero makakapitas sila. sinakapitas, pero kalis emoji, nakadalawa na. Which will another one right now. And Fisho and Jin, sobrang bilis ng laban, best. Okay lang sa amin. Okay diba? lang. Okay lang. Sige, tatanggapin natin yan. Ay, nako. Kaya lagi si Jin yung naiiwan eh. Siya yung lurk dito, siya yung flank. And the thing is, that turret spots him away. Alam na nila na may tao sa isang flank for V2 situation. Kung hirap nito, Jin, kung ako sa inyo, mag-alt-tab ka na lang, umuwi ka na lang sa Pinas ulit. Pero tignan natin. Mag-check yan ng corner. Kaso nga lang, kailangan niyang i-check itong si Wits. Parang basang-basa nila, no? Oo, ganon. Laging sobrang bilis sa pinapakita nga ng FCY to the fact na hindi na makasabay yung naglalurk. Ayun na nga, double swing. Kasi, syempre si Jin maglulurk siya, di ba? Siya yung dapat na pinakamabagal gumalaw eh. Kaya nga lurk eh. Hindi siya nakakasabay, men. Kung sa inyo, takbo na lang kayo. Knife kayo sa mid. Sige, coach. O, di ba? Knife kayo sa mid. Doon sila sa zipline mag-knifean. Kumaabot. Yun nga eh. Binibigyan ko na nga kayo ng tips, di ba? Tips and tricks mula kay Kuya Bill. Step 1, lato-lato, press escape. Step 2, press surrender. Surrender, diba? Tapos, Step 3, F5. Dali-dali mag-Valorant. Ganun ang steps pagdating sa Valorant. Pero so far,
NAOS, kung ano yung mga rounds na nakikita nga natin dito, every single round na makakatapat nila yung Fancy, alam nila yung sagot. Tingnan mo, hindi na sila umaalis eh. Wala silang pakialam, men. Maaga ata yung date nilang dalawa. Pero Mojo Ono, delikado siya. At least sinisi nakaisa. At lahat sila nasa arcade, men. Maglalaro ata sila ng ibang laro ngayon. Oo nga, arcade ang puhunan dito ng Fancy. Pero when you look at this rotations, dalawa lang. Yung may iipit pa nga sa may aiming pagdating sa Fancy United. Papi Chulo already getting tower here. Ang laki ng space na nakain ng NAOS. Diyos ko, hindi ko na maintindihan kung sino ba talaga ang defending at atangin dito sa game na to. Pero Papi Chulo, yan na. Inapoyan na yung Jin, mga kaibigan. Tignan natin kung makakapunta sa sila. Yes, I can. With a swing. Nisi with a kill. But wait, asan ka? Akin ka! Yun na nga, nahanap pa kung sino yung huli. Pero 2v1 pala to. Yung dalawang umiikot, nakahanap pa ng kills. Jin already diffusing the spike right now. Oy! Pin kung pin para sa side ng NAOS. Okay pero lang yan. mukhang nabitawan para sa kanila. Pagbigyan na natin yan, mga kaibigan. 9-3 curse ang nakita natin ngayon. Pero NAOS Esports, sobrang aggressive na pinapakita nga ng FCY. Pero wala naman sila nagagawa. Once again, ito yung pinaka-strongest map nga ng NAOS Esports. And we're gonna get to see later on kung ano ba ang sasabihin ng panel. Pero mag-uusap muna tayo, Bes. Sim. Not only that, no, when we take a look at this replay, mapapansin mo yung Killjoy tsaka yung Viper, magmumula sila from drop. And because of that, busy kasi masyado sa CT side eh. Yung dalawang players ng NAOS dito, hinahabol nila, especially yung Phoenix nga na nag-ult pa dito. It was a sure kill, kumbaga. Pero tingnan natin kung ano nga ba yung thoughts ng ating mga panelists. Kaya Rebby, please do take it away. Maraming salamat, Vil and Taylor. At I just wanna say na ang on point ng NAOS sa game na to. Mabilis ang reflexes, maganda ang reads, at malinis ng mga executes. And it's very nice to see from NAOS Esports. A much-awaited na match nitong NAOS versus Fancy. Ay hindi naman tayo na-disappoint, especially dahil kita natin yung reason ko ba tinawag na top form talaga. And I think si Ja played phenomenally. I think nagamit ng NAOS ng sobra yung race with the boombots. Especially kasi gumagawa sila nung parang kakaibang mix-up nung nakita natin before na yung Sky gumagamit lang ng isang flash sa kabilang site, and then dahil meron kang boombot, talagang makakonfirm mo dun sa kabilang site na walang tao, which they did a lot. I mean, yeah, for sure. And it was also the perfect choreography in the utilities side by side for their duelists being set up for success. I mean, you wouldn't be that confident in entering the sites, lalo na't kung ikaw lang talaga mag-isa. You see, the whole NAOS squad just rallying behind after those satchel plays, and makita mo talaga that they're running at full speed, wasting no time at all, and they were just wreaking havoc talaga here inside the server. And doon natin nakita, Fancy United Esports basically had nothing there to stop them. They were forced down on spawn. Even there, pinupush pa nga sila. Nakita mo naman those final moments talaga na ginagawa ni Wits for their Phoenix na sinisi na, you know, after that ult, what else? They're all dead, and Fancy United Esports is just on complete wipeout. Maganda pa rin naman yung pinakita, particularly ni Nizi. 380 ACS siya with the first half at almost reaching yung same amount of frags as you would do kay Ja. But yun yung dahilan kung bakit meron silang Phoenix. And honestly, kung papansin natin yung game na yun, na-utilize naman nila yung Phoenix properly. It's just that lugi sila ng 9 rounds. That's right. And well, ang lakas lang ng NAOS ngayon. Yeah. Tignan natin kung makahabol pa ang Fancy United sa second half natin. So we're gonna be passing it off to our casters. Vil and Taylor, take it away. Maraming salamat, mga tropa. Bait natin yan, di ba? Oo. Shoutout siya pala sa mga nanonood ng NAOS Watch Party. Ay, oo nga. Nanonood pala yung mga ano natin, mga tropa peeps natin from the NAOS side. Hello sa inyo. Fly high like a butterfly. Nice! Ay, nako! Ito na, yung dating Pinoy na matay. Ay, dating Pinoy. Hindi naman siya naging Pinoy dito. Pinoy siya, men. Pero wala, napalitan na natin eh. Ginawa ng Pinoy ni Nag-Ian Sanity. Nasa patch notes yun eh. Ito na. Jin Pinoy. Nandun sa dossier na binigay. Andun yun. Jin, dating Pinoy. Yun yung nakalagay doon. Pero this is the aftershock already. Full time will connect onto these players. Pero kung napapansin nyo, high Z lang naman talaga ang medyo delikado ang buhay ngayon. Pero in terms of retake, mukhang there's a chance na pwede makuha ng NAOS Esports to if tumama yung mga shots nila. Mabilis ata na retake yung gagawin dito. Lalo na na-stun yung nasa corner. They have to clear it out. The angles left and right. Ang kaso nga lang, nabulag sila. Na-gravity well pa. Fancy, nakakaisa dito. Nizzy naghahanap. Ang
gulo nung game na yun, man. Nasup kasi sila dun eh. Yeah, yun nga. Ginawa silang bulalo. And ang problema nga nila is meron din smoke doon, di ba? So lahat nung makita nila, yun na lang talaga ini-engage nila. Pero wala silang idea na meron talagang tao doon lang sa may default, doon lang sa loob ng site, which is sinizi yun. So talagang libreng baril siya. At last nila yun. Maganda yung pagkakasetup ng smoke dito. Pati ng gravity well, coming in mula doon sa Astra ng Fancy United. Not only that, dahil si Nizzy, nalaro niya lang din eh. Isipin mo, hindi pa nga niya nagagamit yung iba niyang healing capabilities dito. Yung Walang niya. pumansin kay Nizzy. Wala nga pumansin dun sa nasa loob ng site dahil nga yung smoke. Ito na, susugod na sila, men. Pero sa napakadaming kumush mga kaibigan, Diyos ko, walang malakas sa lima, Jin! Diba? Basang-basa nila kung nasan si Jin. Sabi nila, kailangan natin patayin yung lurk, may baril na tayo. Yun lang yun. Yun na yun, man. And libreng vandal para sa kanila. Maraming salamat nga pala, galing kay Ja. Nabigay pa nga. 4v4 pa rin to. And at least, makakapag-gauge sila dito sa Vandal pick-off na kayang gawin ni Jaco sa Kaliman. Magiging human shield ata niya dito, 3. 3, men. Kayo bahala, pumasok kayo. Ako uubos sa kanila. Tignan natin kung talagang mauubos siya. Pain Shell, sige if ever magkakaroon, pero mukhang hindi naman ata. Kailangan nila ng flash dito if ever, pero Snake Bite muna talaga ang magbabagay sa kanya. Siya, nakapitas na isa. Wits, will fall down para sa senior card. Nakabawi, pwede kita 2v2. May chance ata, pero medyo mahirap na kasi nga si senior card low on HP na. Exit frags ang puhunan na lang dito. Not only that, kung isipin natin, eco round to para sa kanila, para sa side ng NAOS, pero at least, nakapatay sila ng 3. Not too bad, nice try. Sa atin to. And cheater. Siyempre. Anong cast? Guys, watch party din to ng NAOS. Watch party to, ha? Oo. Hindi kami nagkakas. Cheater kami. If ever na din bias casters, bakit totoo casters yun. ba tayo? Hindi. Cheater kami. Cheater tayo, Bias man. cheater. Kami yun. Kami nga ang tunay na magdadala sa inyo ng ng Filipino teams natin, 'di ba? Pero nonetheless, ganda sana ng plano nila eh. Mas maganda pag nanalo tayo. Tama. Diba? Yan, mas maganda. Lahat sila delayed. Tayo din eh. Kala mo sila lang, tayo din eh. Nakikisama ang fracture. Nakikisama. Pero ito, isang take na naman ata ang gagawin ng Fancy pagdating sa B-side. They wanna clear out towers here. And mauuna nga si Nizzy kasama yung Astra. Ang tanong, masasagot pa ng NAOS. Grabe entry ginagawa nila pero si Mojo mo nang papakita. He will take down 2! Spike is stopped sa tower. 4v3 mga remake na 3v2 instead. With sila pa sa asa niya. Hinahanap niya mga kalaban niya. Pero mukhang bibigyan ata nila ng oras para makaplan sila. Uy, nakita kaya ng Trailblazer kung nasan to, pero meron nang nasa corner at yun na nga. Si Jin! Makakais ba? Hindi! Senyor Carl, 1v1. Kompleto pa, bes. Si Fisho. Kompletong Ricardo. Some snake bite lang si Fisho dito. I-half mo lang, pare. Half mo, Senyor Carl. Para di ka sa kanan! Nasa kanan! Kanan! Sinubukan naman natin. Hindi na tayo narinig, di ba? Hindi nila kasi ni Direk eh. You score 6-9. Nice. Tinuro na namin guys eh. Tinuro na namin, di ba? So doon yung malalaman na hindi pa lang talaga naririnig yung casters. Exactly! Kasi doon sa Thailand kasi, Tagalog din pag yung pinapanood nila, di ba? Yung casters doon Tagalog din eh. Ano ka ba? Pag Thai ka, Pinoy ka rin. Ay nako. Muntik pa maka-ace si Kuya mo Jin, pero muntik lang yon dahil hindi niya alam na sa may B main pa si Senyor Carl that time. Ano masabi ni Ja? Ano sabi? Game na nga. Sige na nga, buksan ko na yung monitor ko. Game na nga, Yan mo si Ja, naging si ano na. Sino? Si Nizzy. Diba? Ito ang Nizzy and... Si Wits, tignan mo, naging pa rin itsura, na-stress. Wala eh. Grabe yung mga players natin, sa stress, nag-iiba na sila ng mukha. Nagsasalit-salitan na, pero eco round muna tayo for the side of NAOS. Only with the sheriffs, not only that, meron pa silang, kahit pa paano may isang stinger sa kamay ni Senyor Carl. Rolling Thunder to delay lang talaga na pwede nila ipakita ngayon. Pero syempre, sama-sama sila, di ba? Kasi once mapitas nga sila, doon talaga ang GG sila. Pero tamang smoke lang din talaga mga kaibigan pa sa Untitled Chapter doon sa may second floor. Pero wait! Anong ginagawa mo dyan, Lizzy? Pero hala, nakachop pa si Lizzy ngayon with a 2K. Pero mukhang papasok na ata sila. Wala siyang buhay pero makakapag-run it back naman siya. Munti ka na mag-rendezvous, Bessie. 3v5 situation ang meron tayo ngayon dito. Hindi pa rin ginagamit, hindi pa rin pinupull yung run it back na meron sila. Not only that, may heal naman siya. So walang problema when it comes to the wall. Nice. Good shot. Sapa. Sige. Swing.
Hol. Nakikikos. Nice! Nice! Kanan. Sige, Mojo, kaya yan. Papi Chulo, double swing. Okay lang yan. Hospitable. Omsim. Ang mga Pinoy. Hospitable yan, di ba? Siyempre, ayaw naman nila masyadong saktan yung mga players ng FCY. Tama. Dahil nga sa nangyari kanina ngayon, at least magpanatag ang loob nila. Di ba? Kahit pa paano. Diba? Bumabawi ang fancy dito, guys. Grabe naman yung NAOS. Grabe talaga sila mag-adapt, di ba? Ng mga stat talaga. So, ngayon, half armor na sila. Well, sobrang sayang nga. Literal na 1 bullet na lang siya. Kahit ihipan mo yan, patay na si Nisi dyan, men. Kaso hindi nangyari, hindi nahipan eh. At doon nga natapos yung gusto nilang gawin para sa side ng NAOS dito, which is to pick off harap-harapan ang mga players ng fancy. Pero mukhang harap-harapan din ang gagawin ni Ja! Kaso nga lang, nahulog siya doon. 5v4 situation. They go for a flash, but good on the kills is gonna be Saiken. Tatlo na yung napapatay niya para sa side ng NAOS right now. 4v2 scenario. Alam nila na mag-flank. Alam talaga nila, so ito rin yung ginagawa nila. Kung anong ginawa ng NAOS kanina, yun din na ginagawa ng FCY sa kanila ngayon. It's all up to Papi Chulo and friends. And it's all over. 8-9. Alam, bilis Bilis talaga. Bumalik ka. Bumalik na yung score, pero mukhang yun na nga yung nangyari pagdating sa round na yun. No? Sinubukan nila na gawin yung ginagawa sa kanila kanina. Kaso nga lang, hindi nakapita si Ja. Nag-satchel play siya, verticality angle, pero mukhang na-shutdown siya dito. Agad bilis. Yun nga, grabe yung reaction time na pinakita dito ni Astra with a 3K ending the lives of everyone nga na makita niya. And dyan, di ba, at least nag-payoff na rin talaga yung pag-flank niya, pag-lurk niya, na nasa backsides lang talaga sila. Well, yun na maganda naman sa Killjoy. Pag Killjoy ka, talagang asahan mo na ikaw yung mamamatay na una or huli. At least for the meantime, or the time being, si Ja, hindi naman nagamit yung showstopper eh. So meron pa rin siyang showstopper dito na kayang ilabas. Full buy pa rin yung NAOS. At lahat nga, gaya ng sabi mo, lahat ng utility play nila dito, pati ultimates nila, online na. Pero paano nila gagawin to? Pero Nizzy, at least meron naman siyang run it back para siya simulan lang din talaga itong pag-push nila here in B if ever. And medyo, kung naman si Bebesa, medyo deep yung alarm bot nila. Tsaka kung tutuusin, itong players nga ng Fancy, sama-sama rin sila eh. 4 sila mag-push actually. Isang lurk lang talaga. So kung mapapansin mo, kapag nag-swing out sila, parang yung nangyari lang din towards Fancy na kulang yung manpower, kulang yung tao. But this is gonna be the entry. Mojo already with a stop or putting a stop para sa mga kamay nga ng Fancy. Alam nila na meron tao sa may likod, pero may turret naman doon sa Jin if ever. But this is the Seekers. Let's see if ever magsiswing ba si Heizi din lang sa labas. Pero mukhang alam din ata nila na maraming tao doon sa may canteen. But Heizi, gonna push already. Pero ito ang problema, may lockdown pa si Jin. Pero huwag kayong mag-alala kasi meron namang orbital strike si Papi Jules, talaga makakabawi siya. Oh no! Si John nahuli nila! And that's gonna be a Saiken with a double kill already! Muntikan pa nga siya makuha dito, pero Nizzy, niligtas yung buhay niya. Kailangan umatras ng ibang mga players. Lalaban pa rin sila. Sige, laban na to, men. Bahala na si Abatman in favor pa ng Alhaizi. Mojo na lang mag-isa. 1v4 mga kaibigan. Tamang chup-chup lang talaga. But Nizzy makakapatay noon. All the way from 9-3. 9-9 na tayo. Napakabait naman talaga ng mga Pinoy. Hospitable lang, kumbaga. Hospitable lang. Men, tama na. Pwede naman maging bad boy minsan eh. Pinapakaba lang kayo. Kumbaga, nakita na namin to ni Vil, guys eh. Huwag kayong mag-alala. Lumilipad na ngayon NAOS eh. Nasa champions na sila. Huwag kayong mag-worry masyado. Pero let's just take a quick look dito sa sakit na naramdaman natin. Actually, sakit balikan ang mga sakit na naramdaman. Wala, nakapikit ako. Hindi mo nakita. Hindi ko nakita. Ano ba yung nangyari? Hindi ko alam, nakapikit din ako. Narinig ko lang, sabi ni Direk, yun yung nangyari. Di pa rin nagagamit yung run it back ha. Talagang literal Nizzy boosting services pati Saiken. Ay, hindi nila kaya. Silang 5. Iba. Pero at least time out. Nice. At least nag-time out yung NAOS. Kailangan nila yan. Hindi ko alam ba't di sila nag-time out nung 9-4? 9-5 eh. Oo, 9-5. 9-5. Okay, sana. Pero yun nga, NAOS Esports, wala silang no choice kundi mag-time out na. Tignan natin kung makakawawi pa ba sila ngayon. And medyo... Ito si Alaska boy. Ito si Alaska, men. Wala pa rin tatalo sa Alaska. Kondensada. Evaporado yun. Evaporado ba yun? Kondensada yun. Chat! Chat! Ano ang tama? Evaporada o kondensada? Sabi na mayonnaise daw. Mayonnaise? Parehas tama? Parehas ba tama? Hindi. Hindi, yung kanta mismo ni Alaska. Evaporado yun, man.
Hindi, ewan ko. Hindi, men. Wala pa rin. Tanda Hindi. na sa Alaska. Kondensada. Kondensada yun! Oo. Chat Maganda. confirm. Confirm nga. Chat pa confirm. Tapos palagay na rin ng link. To justify your claim. Justify your claim na lang, kumbaga. Oo. Tignan natin kung ano sabihin ng chat. Tignan natin kung ano nga ba. Kondensada nga kasi. Kondensada confirmed. Seryoso Oh. Sorry. Tama ako, di ba? Sorry. Wala na, yun lang yun. Uwi na Wala ako. akong nakuha, di ba? Uwi na ako. Sorry. Alam ko lang tama ako, pero wala naman akong napala. Nawalan pa ako ng tropa. Nido ko eh. Hindi worth it. Oo, wala eh. Si Taylor kasi bonakid yan eh. Bear brand lang. Bear brand ba? Bonakid kasi ako eh. Pero makupos ata sila. Pero nga si Niza nandun lang sa may kabila. Pero pare, sige, halika dito. Mag-push tayo. 3 players ngayon nagbabantay ngayon. Pero ito na yung push na ginagawa nila. Senior Curve will catch one already. Pero si G nakadalawa. Pero hala, literal na sinasandwich sila. Papi Juno na isa. Kunin ito ang 2v3. May tao sa likod. Pero nga lang, Mojo na lang mag-isa. 1v2 right now mga kaibigan. Paano gagawin nila ngayon? Pare, may vandal sa harap mo. Kunin mo na. Okay, nikutan na. Umalis na sila, Mojer. Kahit pa paano makakapulot siya ng baril dito. Pero rinig na rinig ata to ha. But anyway, mukhang plano nyo namang mag-zipline muna. Ito na. Pero doon siya pupunta, A ba or B? Pero mukhang ina ata. A. Punta siya B, wala siya maabutan doon. Okay lang. Save ang tawag Oo, doon. Uy, double swing gagawin nila. Walang takas sa kaliwa. Nice! Winnable. Pero pa isa! Ay, Sayang! Mojer! Hindi, RGX kasi yung gamit niya. Oo nga eh. Hindi, okay lang yan. Hindi niya alam na dalawa Okay yun. lang. 10-9 mga kaibigan, nahabol na. So yung mga players nga sa NAOS, kung ako sa inyo, wag na kayong maging mabait. Oo. Oras na para maging masamang damo muna for a meantime. Buksan nyo na yung mga monitors nyo. Don't be shy. Medyo masakit alam ako bakit. Bakit? 7 rounds in a row na nananalo Tuloy-tuloy ang nga FCY, eh. di ba? Yun nga eh. 7 rounds tuloy-tuloy na hindi pa so far masagot ng NAOS yung push na ginagawa ng Fancy United dito. It's either of the two. Ish! Oy, hi! Shoutout nga pala kay Miss Sayang, Ish. hindi nakita yung hawak-hawak niya. May... Oo nga, GG siya. Meron pa naman kaming fan sign dun. Oo nga eh. Ibaba nyo guys sa direct. Baba nyo. Andun yung pangalan namin eh. Vil, Taylor, Honey guys, lahat na. Pero yun nga yung sabi ko kanina. Kalimutan ko na din. Grabe. Nakakalimutin na ako. Kanina sobrang makakalimutin ni Taylor. Literal 5 seconds kakasabi ko lang, may gusto ko bumili ng, tapos may nakita lang akong story ni Lingling na wala na sa isip ko. Nakakatakot, no? Nakakatakot, man. Makakalimutan kung may iba na siya. Sheesh! Bakit pala pag sa akin ang gagaling? Shishabol! Hindi bagay, best. Tigil na natin yan, to. man. Pero Uy, ito, magdadrop ata sila. ito ang hindi titigil. Oh, ito NAOS, na. best. FCY. Makikita natin yan if ever magdadrop sila ito. Kalahati na ang mundo. From the top, Make it drop! O yan, ang gagawin nila. Ay, may nakita ba yung alarm? Nakapag-set sila outside in... Ito, alarm boot na ng FCY actually. Makakapag-set sila dito ng spike. Not only that, pati yung kanilang post plant. At mukhang lahat sila, bes! Drop! Lahat sila nasa drop! Grabe naman strat men, pang Valorant 3 na to ah. Rolling Thunder mo yung 5. Paalam sa inyo, kapatid! Diyos ko, pero alam na ata nila. Pero yun nga, nagkakabombahan na mga kaibigan. Orbital Strike! Walang nakita kahit isa. Diffusein nyo. Diffusein na. Huwag kayong mag-alala. Isa lang yung nasa A-main. Sige, diffusein Sige, nyo! ako bahala sa inyo. Chup-chup lang yan, men. Pero may rolling natin si Hyzen Ricardo to. Pero Diyos ko, napakadami nilang pang YouTube mga kaibigan. Ang dami nilang Line up. Line up. Kaya pala lahat ng Kaya drop. Ang pala. dami nilang line up, guys! Next level tong ginagawa nila. Hindi, paano ka makakapasok? Huwag nyo na lang labanan, pre. Okay, Ang save taka na na, lang. men. Save na lang. NT. Bawi mamaya. Grabe yun. Around. Best ngayon ko lang nakita. Ngayon ko lang din nakita yung play na yun, ha? Actually, coming in from Fancy United here, very smart play. Not only that, dahil na-realize nila lahat ng utility play na kaya nilang i-provide pagdating sa round na yun. Alam nila meron silang Viper Spit. No problem, aabot yan hanggang sa Spike. And once you set that Viper Spit up, obviously, para sa NAOS, hindi naman, wala silang idea na lahat 5 sa players nasa drop eh. Siyempre, sino pa naman ang gagawa nun, di ba? FCY lang. FCY lang. Di ba? Nahiya ang Paper Rex. Let's go for the Meta changers. For the first time ever, FCY. What was that? No one ever done that in the history of Valorant.
Ice cold! Ice cold! Pero ganun nga yung nangyari. Bago yun Oo nga. Gawin natin. Gawin natin. Uy, Ganun kami ni Vil. Maraming salamat FCY. Pag umuwi kami, sumusubok na kaagad kami ng mga strat play. Oo. Sabi sa inyo, imposihan na yung gecko kanina eh. Ganyan na naman yung play nila. I think ganito yung magiging play ng Fancy hanggang mabuwag talaga ng NAOS to. Yung 4-man push o kaya yung 5-man push na ginagawa nila dito. Kati. Kaamot talaga sa hindi makatimin. Pero okay lang, sabi ni Mojan, I got this. O sabi ng aso, pare, marami daw dito. Sabi ng spin. Nag-push? Yun lang. Diretso ng easy mga kapi. Alam nila sa may Gedli. Pero Diyos ko, napakainit. Pero at least, ano sa easy right now. Take it down everyone na nakita ka niya. Muna ito ang 3v3. Hayes gonna plant the spike already. Pero may panchup-chup ba? Pero mukhang wala naman ata. May molly si Papi Chulo. Nice. Just sinatche lang sa mukha! Satchel lang pala ang puhunan para kay Ja. Mukhang tinap na nila yung spike dito. It's all up to the two players. Si Jin, si Yes I Can. Walang makita at all dahil sa smoke na yan. Pero Jin, hindi alam ni Yes I Can. Hoy! nakabang sabis. Nice kill mula kay Ja. Alam niya kung saan manggagaling dito. Nilagyan pa ng nano swarm para hindi ma-diffuse pero ikutan siya nito sa A-main. Daya, men. Ang daya. Ang pangit. Ang pangit ka ba, Anting? Dapat walang nano swarm. Barilan lang. May nano swarm. Daya. Match point. Ay, nakutan. Daya. Takot. Ginamitan ng utilities. Daya. Nasasayangan ako sa round, pero gano'n na nga yung nangyari pagdating doon sa round na yun. Unfortunately, si Wits din kasi naipit Naghahawak sila ng crossfire doon sa loob ng site and hindi lang talaga nag-work out. Nakuha ni Wits yung isang kill, if I'm not mistaken, towards Nizzy. And isa to sa mga players na kailangan nilang i-shutdown Kasi kung mapapansin mo, pasok lang siya ng pasok. Di nga siya nagra-run it back masyado Press W Esports lang ang ginagawa niya. Nakascore na bang NAOS sa second half? Ha? Hindi pa. Eto na best. Game na. 12-9. Man, ang gusto ko sila NAOS, yung nahihirapan sila, men. Oo, diba? challenge kumbaga. Ito, sabi ng NAOS, pare, game na. Nanonood si Darling. Si Darling. Tignan mo, si Ja, Seryoso na siya. Oo. Nag-autocad. Ito na. Mag-uusap muna Ito si na si Alaska. Alaska. Wala pa rin natalo sa Alaska. Alaska versus si Bitoy. Ayan na. Grabe naman yung mga players natin doon. Si Wits eto na, nagsisimula ng tunay na IGLing. At sinadya. Pare. Akin to, pare. Pag ganyan na yung mukha ninja, nakakatakot pa naman. Kasi alam mong serious mode na talaga. Ito si Alaska. Alam mo ba, Bes? 2013, nakasama ko yan, si A-Mix, mag-cast ng ibang bangko. Talaga? Legit yun. Legit. Alam 2013. Sorry. Siyempre! Talaga? Salamat sa support, ha? Fist bump tayo, fist bump. Yung tropa mo si Phil na yung kikwento niya 10 times Alam niya, hindi niya pa nakikwento sa'yo. Pero nakwento niya pa talaga. Alam mo lang, men, mas malakas yung naka sa Pearl. Pearl yung susunod na mapa natin. Fracture. Ang ganyan, men. Wala madaya gumagamit ng utilities Valorant, hindi gumagamit ng util. Ito na naman Barilan sila. Lang, men. Naglalakad na naman po sila. Kalawang sneaky, May huli kaya siya? Meron yan. Ang nakakainis kasi. Tumiso! Sayang. Jin got the trade-off dito kay Ja. Pero Jin, gusto pa atang umisa. Sinilip ni Papi Chulo, solo flight lang. Kumbaga, para sa kanya, may nakaabang at si Senior Carlion. Good on the kills. It's gonna be Wits. 2v2 pa rin to, Bes. Bes, tandaan mo, Pinoy lang ang makakatalo sa Pinoy. Si Jin, dating Pinoy yun GG talaga. Tinanggap mo na lang. Tinanggap mo na yung game 1. Bes, di ba nga tapos Bes, may pearl dun tayo babawi. 2v2 to. Babawi tayo. Mag-o-overtime to. Kahit alauna tayo matapos basta manalo ang NAOS. Ikaw? Kahit solo kas ko basta manalo NAOS. Samahan kita. Yan. Pero ito, 2v2 mga kaibigan, kinakabahan ni FCY. Hala, sabi nung NAOS, Gina daw talaga. Pero ang problema nila, asa ba yung spike, men, dala-dala nila. Pero yung mga players kaya ng NAOS, at least they have an idea kung nasa ba sila. Kasi once na tinap ni Fisho, yung spike niya, or ni Jin pala, maririnig yan ni tropang Wits. Gugustuhin nilang i-check yung tower. Sabi na, Jer, Wits! Huwag masyado! Hay! Okay lang yan, men. Binuutong round na to para kay Mojer. Tama. Tandaan mo, pag binalit mo yung Mojer, Rejom.
Ang pangalan niya. Hindi pala Jerome. Pero in a 2v1 setting, si Jin, low on HP naman siya dito. Hindi pa sila nakakapag-plant actually. So, meron pang oras si Mojer dito actually para alamin kung saan sila exactly. Alam niyo na nga eh. Oo, puso lang mga kaibigan. Okay, nakita. Ay, naku po. Nakakainis yung wall ng Viper. Tapos na pala. Yung wall ng Viper na nga dito ay nakapagbigay ng huling hantungan para sa side ng NAOS, especially on that final round. They played it. You know what? Attacking was perfect for Fancy. I wouldn't say anything anymore. Grabe yung 9-3 curse talaga. Na 9-3 curse na yung matindi dito, guys. Mapangatindi rin. Hindi, actually, re-remake daw. Ay, grabe talaga yung mga fue. Fancy United Esports. Fancy United. Pero ito yung oras na mag-uusap-usap sila. Pare, anong nangyari dun sa second half natin? Vil, matatandaan mo ganito din yung nangyari sa NAOS. Naaalala mo ba yung grand finals natin sa Oasis? Sa Conquest versus Oasis? Oo. Yung reverse sweep na ginawa nila? Oo, napanood ko na ito, bes eh. Fancy fighting. So ngayon makikita natin remake. Oo nga, remake mo na. Remake mo na. Pero yun nga mga kaibigan, makikita natin dito sa game na to, sobrang lakas ng NAOS sa first half. Yun nga. Nasa tama ka naman. Tama naman ako. Kaso nga lang, nangyari nga ang second half dito. The thing is, nagtuloy-tuloy yung consecutive win rounds na meron ng Fancy United. It just doesn't destroy yung economy ng NAOS dito. Pero yung mentality din ng mga players, knowing na continuously nga silang napapatay dito. Kung mapapansin mo, may mga moments nga na nauubusan din sila ng patience eh. Actually, yung lalong yung pinaka number one thing doon is yung timeout na ginawa nila. Timeout sila nung 9-9 na. So, feeling ko, if ever nag-timeout ng mas maaga, mali mo talaga makabawi. Pero hindi. Tinatry pa rin talaga ng NAOS na makabawi. Pa rin kahit isa lang. Pero walang na nangyari. Si Jin, tinatry niya na mahuli nga talaga yung mga kalaban niya. Which is nangyayari. Nakikita natin si Jin, minsan lang unang namamatay or pinakahuli. So, at least, itong mga players nga ng FCY, nanalo sila. Feeling ko, tinapos sila nung first half eh. Nag-second half kasi. Dapat hindi na nag-second half exactly, no? Diba? Sayang. Sayang, panalo sana tayo doon kung first half lang yung kinuha at kinount, ladies and gents. Hindi pa naman tapos ang lahat dahil lang NAOS babawi sa reverse sweep kaya mag-game 3 later on. Pero ngayon, pupunta muna tayo sa very, very short break. And sa pagbabalik natin, syempre, makakasama nyo yung panel natin. Not only that, pero mananalo tayo sa game number 2. See you guys in a few.
gabi sa inyong lahat and welcome back sa VCT Ascension Pacific Filipino broadcast. At ayan, na 9-3 curse pa nga. We had a lot of good efforts here from NAOS pero well played kay Fancy. They had a lot of good free picks, catching NAOS off guard in those moments. And in fairness, maganda yung side takes nila and post plants especially. Natuwa talaga sa ace site 5-man post plant. What was that? Round 20 yata yun? Ikaw na nga to natuwa. Grabe kayo. Oh my God. Unbelievable. Kaya naman pala yung may set plan sila. Specifically with this Phoenix. I would say though, ang Fancy ay nakadepende pa rin na mag-init talaga itong si Phoenix, si Nizzy, figuratively and literally. And nag-lead up siya dun sa point na nakapag-secure na sila ng mga sites easily kasi nga merong run it back tas madali yung control nila. Then, that fateful round 20, nakita natin, ginamit yung Cosmic Divide to enter at yung Phoenix Flash niya, yung sobrang nagulat ako eh. Phoenix Flash, pakanan. So, papunta dun sa other side ng Cosmic Divide. For them to set up, immediately nag-out sila kasi nandun yung lahat ng utilities nila. So, I think Fancy, may set plays talaga sila na nakahanda versus NAOS. I mean, on the other hand, I really just saw like a round per round talaga on what happened there far sa side doon ng Fancy United Esports because on their bonus, I saw them forcing out those buys with the Phantoms, with the Vandals to solidify themselves into that position. And of course, with that advantage. And you know, a factor din talaga siguro could be Jin understanding the flavor that like the Philippine teams really bring to the table and they understood how to neutralize it. And parang nagkakuha talaga din yung advantage na yun bringing it into this game. After seeing that 4K, the gameplay just speaks for itself for the side dito ng Fancy United Esports. And man, 9 rounds in a row, that's like, I can't. It's a curse. Ganun talaga. So, nakulam talaga eh. Isang notable lang dito sa Nizzy talaga with 37.9% na headshot percentage and first blood 22. So technically parang 1 out of the 4 rounds na nilaro ever since nakakuha siya ng first pick. Sobrang activated at sobrang effective niya nga talaga dito and mga napagandaan niya talaga. Unfortunately, at the expense of one game from NAOS. That's right, and it looks like here we're going to be having a sub out from Fancy Esports. Haizi is now out with Wukong being subbed in for our next map. So, moving on to the next map naman, you know, how are we feeling dito sa next matchup, Anton? Of course, you know, we did have Fracture, which was the pick of NAOS. And, you know, this is Fancy's pick, which is Pearl. Pero alam na natin na NAOS is still very strong on Pearl. Really confident. Yan yung pakiramdam ko dito sa Pearl. Kasi nandyan din si Wits. Alam naman natin. Harbor is gonna be there eventually. Nagkaroon din ng mga updates dun sa Pearl. So, we are starting at defenders. Attackers pala. So, late in dun sa second half, which is in defender side, alam natin na mas defender side in Pearl, all they have to do right now talaga, make sure lang na get as much points on the attack, which we know na kayang-kaya ng NAOS. And not only that, parang sa second half din, sana hindi nila madadala yung pistol round na mabatarik away sa kanila up against dito sa side ng Fancy United Esports. Because this is where I actually saw everything go wrong. Nagkuha na ng Fancy United Esports talaga, not only the advantage, but also the momentum. It just started shifting in from there. And the moment talaga na binibigyan natin yung mga ekrons that is very crucial on the part coming up from both sides, this is where they actually have to put out those I wouldn't say fancy but explosive. But explosive. Well, di mapigilan talaga yung term. Fancy talaga ang mga plays nila. But this is also a good sign dito for NAOS Esports. They've seen kung paano maglaro ang Fancy. The type of yung extent, how far they will go to have these types of plays, and this is also is a good precedent to set na, you know, you have to expect pretty much anything from these guys. And aside from team comps, especially yung mga strats nila, very, hindi naman unorthodox, it's very simple, yet you wouldn't think na they would bring this into pro play. Into pro play, ito Ascension, di ba? Of all stages nung pa nila dinala. Siguro may mga parts din doon na masasabi natin nagkaroon ng konting, I don't want to say the word lucky, pero alam mo yun, parang imagine mo there was a play na ginawa na nila with Swerte yun. Actually, Kasi imagine nyo, nag-double satchel tapos yung fault line. And hilong-hilo na yung concussed na talaga yung nakatapat doon ni Ja, but he still was the one that was taken out kahit dun sa play na nilang ginawa. And then there were so many times na mistiming, sticking through the defuse, biglang nag-a-appear yung mga kalaban, and so many things na siguro din, sabihin na natin nga swerte, but at the same time, sabihin natin sa Fancy na saswertehin ka kapag
at least nilalagay mo yung sarili mo sa pwestong saswertein ka. In a way. Exactly. Setting yourself up for that opportunity. Being in the right place at the right time, kumbaga. But, I still remember that yung rotation na sinabi mo from A, I believe, through doors for that post plan. And although very simple yung mga setups nila, but very effective at the same time. And I think na this is, again, a good precedent to set for NAOS going into this next map, which, again, Pearl with so many changes, maraming nagbago, and definitely, we're gonna be seeing a lot of things for the very first time. I mean, for sure, din, especially na makikita din talaga natin yung mga teams still sticking into what they know, playing for their strengths, and which is where we actually see them shine. And for sure, nakita na talaga natin to sa side ng Fancy United Esports, but they still have to take into account talaga yung mga changes, not only with the map, but also the agents that could be affected with their performance, which is I'm going to be bringing in the conversation naman na si Viper. Not exactly quite familiar with how they're going to be playing this around, or will they actually switch out a few agents given na si Wukong na ngayon ang maglalaro. So, I do hope na mawala na talaga yung lason, yung kulang ng 9-3. It is what it is. Pero alam mo naman, siguro more airtime din. Alam naman natin ang the mods, particularly si Taylor. Cast na yan. Gigil na mag-cast yan. This is just more airtime. Magkakaroon ulit ng overtime game 2, tapos overtime ulit game 3. At sila yung dalawa magkakast na yun. Kasi nga, cast na silang dalawa. So, yun lang, part of the storyline. Tama. Pero, speaking of Lason and Viper, diba? We saw Viper get played here on Fracture. Kumusta naman ang, the performance we know from Fisio and how he was able to play it out? I guess he had eventually they chose to go for Astra. I think yung si Fisio, yun yung first time na pick nila, no? Yeah, that's actually the first time that I've seen him. Kasi usually it's used to be Jet, now he played for Killjoy, tapos naging Astra bigla. It's just like very interesting na makita ko to from their roster. To answer your question, tingin ko baka secondary, kung sakaling secondary controller talaga siya, baka magkaroon nung Harbor Viper maybe or Astra. Definitely. Or Astra plus the Viper kung sakali. I don't see the Viper to be the main controller dito sa Pearl. Dahil dun sa mga changes. Ang laking bagay talaga nung nangyari. Additionally, baka di ba alam natin na medyo requirement yung Jet dito sa Pearl na din. But because of some of the changes pala, na hindi ko nasabi kanina, baka hindi na kailangan na Jet yung kanilang main duelist dito. Because of yung defensive, meron ng mga boost spot. And yun din. And also parang knowing Fancy United Esports talaga, they have been quite experimental, going for the reloads, unique comms, and posible pa nga natin na hindi tayo makakita ng duelist at all. Judging by their match history talaga, they played for a double initiator, played for Gecko, the KO, and you know what's surprising? They also played with the Chamber, with the Astra, and the Viper, which is gonna be a completely different approach. Possibly, hindi natin makakita ulit ng mga mobility that we have seen in comparison to the NAOS squad. But, maybe they're just comfortable in that sort of pacing. Maybe they're able to set down the tempo and finally let now submit to their type of drive, and which is I do hope it's not going to be the case because I really am excited for a game 3 in this matchup, and I really want to see a bawi. Guys, bawi. More airtime para sa Damods. Yun lang. Just kidding. But yeah, I think they just have to shake it off. Lagi namang ganun parang may mga times na parang lamang na lamang na, you're 9-3, tapos napapa-overthink ka ng sobra. And this is the first time na, at least when it comes to international LAN events na natuloy talaga, parang isa to sa mga first times na makikita natin na NAOS. So siguro nag-play into factor din yun. We still see Jet, yung Viper, and look at that. The Yoru. Yeah, actually, yun talaga yung tag ni Nizzy. We did see that Phoenix, pero Nizzy is really known sa Yoru niya. Exactly. He's really bringing it out. We saw it in Challengers Vietnam, and now dinala niya dito. And very interesting to see here on Pearl. I'm kind of scared, but at the same time, excited to see this uncompetitive play. But at the same time, parang for the side dito ng Fancy is parang makita ko that they could still pull this off, given that they're not afraid of taking out those big risks because they have known on having the playstyle talaga on incorporating these unorthodox agent compositions. Speaking of agent compositions, wala tayong Harbor actually. Usually, we have that Viper Harbor combo, and yung
it would have really been beneficial for that Cove, especially, you know, with the ammo reserves being reduced. Mas may more value with those high HP structures. So, very interesting to see na Astra was picked here. I would understand, Astra pa rin Viper talaga. Literally, after nung mga changes, ginagamit pa rin. Kasi siguro, naiintindihan dito na NAOS na mataas pa rin yung value ng toxic screen doon sa may B-site, especially kasi pahaba siya, di ba? So parang generally, that's what you want. And having kunwari yung harbor, may ganun kang klaseng benefit, but you don't have that snake bite na parang pag-control. Again, post-plant scenarios, mas mahirap na siya considerably dito sa Pearl, especially dun sa may B-site. So siguro yun din yung dahilan. At additionally, yung Viper Spit, malaki din na value kapag defense. Aside from that, feeling ko harbor pa rin eh. Alam mo yun? I mean, we were trying to defend this, but of course, NAOS, alam nila yan. Even after the nerfs, they probably know what to do with that agent. That's right. Well, it's time for game number 2. 1-0 ngayon in favor of Fancy United. Pero manifesting for that reverse sweep for NAOS. Tingnan natin kung ano masasabi ang The Mods. Manifesting indeed! Dahil ito na ang game number 2 and the Mods are finally back to take you sa aksyon na meron tayo dito. Sa reverse sweep na meron tayo dito. I mean, a big shoutout sa mga nanonood ngayon, lalong-lalong sa YouTube. Ay, oo nga, matindi daw ang bardagulan. Men, yung mga kalaban nanonood sa Pinoy Broadcast, talaga? ganun kalakas ng The Mods. Ganon, Pati yung mga taong hindi nakakaintindi, nanonood sa atin. Nanonood sila. Salamat! In short, shout out shoutouts to in all, English. Shoutouts to all of our fans there in Vietnam. Sorry. And to all Vietnamese also watching our stream, big shoutouts to you guys. Sorry for speaking Tagalog because we need to cater for our Filipino fans. Yeah, so it's time. Ganun pala pag napunta tayong English broadcast. At least masaya pa rin tayo, di ba? Dalhin nyo na kami dyan sa Thailand. Baka naman, di ba? Sawadi ka. Sa Imong Tanan. Sa Imong Tanan ang masasabi natin. But anyway, game number 2. Ang mapa natin is gonna be Pearl. At this time, pinili to ng Fancy United. At mukhang si Nizi, nilabas si Uroy. Si Uroy? Oo. Tignan natin. Ito yung signature, ano niya daw eh. Agent eh. Si Orume. Isipin mo nga, nag-Valorant na si Wukong, men. Oo nga, no? Si Wukong nag-Valorant na pagod na siyang mag-LOL. Oo, no? Ayaw na daw niya, tama na. Ganun kalakas ng Valorant, Nag-swap sila player. Sino na wala? Yan ang hindi ko maalala. Di ba? Kasi di naman siya ramdam. Ay, may shoutout nga pala kay si Stevie. Basta yun. Men, umiiyak sa kabilang stream. Talaga? Oo, wala siguro naglalab sa kanya. Diba? Mukhang pinaulanan ng balaga ng NAOS dito. Pero wala silang pakialam dahil papasok na sila sa loob ng site. No 1 HP si Nizi. Pero meron pa silang harbor, mukhang wala ata. So Papi Chulo and Sir Nurkar talaga ang magbibigay sa kanila ng lakas para makapasok sa loob ng site. Pero asan ba yung initial pick-off sila? Asan ba yung mga initial push nila? Pero napakahirap ng best. Isipin mo, finlash na, may strike pa sa harapan mo, pero buhay pa mga players sa NAOS ngayon. Pero low sila. Gusto nila long angle eh. Alam nila na meron silang lakas dito pagdating sa Ghost na meron sila. Good stun mula dito sa Trailblazer. Syempre ni Wits and NAOS. Jack, very low in the HP. 1 HP na lang siya dito, literal. Wukong at si Yes I Can na lang ang naiiwan. Yeah, nakikita natin to. 5v1, ladies and gentlemen. Yes, I can. Let's see if you can actually crush this. 1v5! Umuwi ka na! 1-0 pa lang, miss. Ay, sorry, tapos na. Round pa lang. Umuwi ka na! Yung mga tropa mo nanonood dito sa PH Broadcast! Dito mo ba sinama? Sinama mo dito, sure ka ba? 1-0 it is. At game 3 na. Game 3 na, di ba? Tapos na eh. Tapos na, 1-0 na eh. 1-0 na. Men, kung ako sa inyo, dito sa FCY, masakit yan eh. Tigil na natin yan, men. Kaya pala na 9-3 curse tayo kanina. Ang tawag kasi doon, first game jitters. Diba? First game, si Papi Chulo. Ano na siya? Malinis eh. Confidence na. Confidence na. Grabe na, confidence na. Literal magpupush na siya. May ko sa dulo. May aw sa dulo. Kasi walang pau. Pwede. Kaya wala siyang aw. Titigil muna sila sa art. Hinahanap nila yung ginagawa dito ni ni April Boy. Ano ginagawa ni April Boy dito? Makakanta. Hindi ko kayang tanggapin. Natalo tayo sa game 1. Omsim, dahil naka-comeback tayo doon. Pero ito na nga, entry towards a site here. Daming smoke pagdating sa loob. Pero makakapag-plant or actually, tatap lang nila yan.
Nice! Bawas naman kahit armor lang, Jin. Kanina napakalaki na. Ang ginagawa rin dun, men. Asa back out lang siya. Tama. Oh, Diyos ko. Nagpapagam sa pader eh. Oh, Diyan, man. meron nata siyang mahuhuli dito. Dalawa pa nga. Magkasama pa sila. Alam to ni Yes I Can. Pero nga lang naikutan siya ni Wukong. Alam niyo ba si Wukong umiikot talaga yan. Grabe talaga, lalo na pag nag-Wukong squad siya, mga kaibigan, mahirap na. Pero ibang bang-bang yun. Pero may kita natin ngayon, if ever makakabawi sila, pero feeling ko hindi na. 3v2 right now, Wukong shorty ang gamit niya. May 300 niya, nakapatay siya ng isa. May utang pa siyang 100 ngayon. May utang pa. Hindi na araw, ayan, sa panahon ngayon. Iba na ang mundo. Oo. Nag-aantay lang sila eh kung may magpupush ba o wala. Tsaka not other than that, may smoke naman nakasama na sutsot. Kuya mo Yes I Can. Men, kitang-kita mo si Yes I Can, men. Nag-moonwalk eh. Diba? Shoutout nga pala kay Michael Jackson. Tsaka kay Jordan. Si Jordan buhay pa. Anyway, 2-0 ang score natin dito. Now, taking the pistol rounds here. Pati na rin yung naging buy round nila onto the next. Pero hindi pa tapos ang lahat kanina. Na-debate na tayo eh. So, hindi na ako mapapanatag masyado ngayon. Hindi. Ako, syempre pusong Pinoy ako eh. Panatag ka. Panatag ako na malakas lang to. kasi yung Pinoy ko. Oo, okay. Kasi Phil-am ka eh. Half Filipino, half amazing. Umsim. Kaya, pansin nyo, iba ay tsura ko. Oo. Pero yun nag-aaway pa rin sila sa YouTube. Hindi pa rin sila tapos. Oo, hindi pa rin sila tapos, man. Shoutout na nga natin, hindi pa rin sila tapos. Man, yung mga Pinoy friends ko, nag-no speed na. Nagpupunos na ng ilong eh. Tingnan natin ngayon, Fancy. Makakabili na sila fully pagdating sa round na ito. Pero yung NAOS, galawang Fancy din eh. Apat laban sa isa kung sino mahuhuli. Men, ito yung ginagawa ng Fancy kanina. Totoo. So sabi ng NAOS, uy, ayos yun. Ako naman Pagkaya naman. Pero nga, tignan natin dito sa tropang bilog. Kung makakapitas pa siya, pero buto na talaga may dash out si Jang ngayon, mga kaibigan. Pero buto naman tong gamit niya, though. So, Papi Chulo, at least this is the bonus round nga na meron ng NAOS. One tap to the head lang ang kailangan nila. And kung papansin mo, NAOS sobrang utility heavy talaga nila. Pero if ever nag-work yung mga utility nila, literal na walang mangyayari kay tropang Jin ngayon. Pero yes, I can load lang sa may Gedli. Pero yun nga, tumalikod siya. Pero wala kang malaking problema kasi may tao na sa harapan mo. Pwede kita 4v3. Make na 3v3 instead. Makakakuha ng libreng baril yung mga players ng NAOS ngayon. Medyo lason yung positioning. Nice. Buti na lang mabilis mag-react si Senor Carl dito. Good on the trade. 2v2 situation. Makakapag-plan sila ng spike. Makakapag-set sila ng post-plan. Pero kailangan mo na nilang problemahin si Fisho na nasa flank. Wala, Fisho lang yan, men. Magkamukha to. Wala yung magagawa si Papi Chulo. Si Papi Chulo, pag tumingin, patay si Fisho, sigurado. At may swing na nga, nice kill! Coming in from Fisho. Nizzy, mag-isa si Yorme. Ay, nako. Nako po. Lakas, oh. Hilo ko eh. Hilo ko eh. 2v1 pa rin to ha. Si Nizzy, di alam ng NAOS kung saan siya nakapwesto. Pero time is ticking away pagdating sa spike plant na to. He has to tap it. Oh, pinahawakan mga kaibigan, pero yung isa mag-swing. Pero it's fine. Alam nila. May chup-chup naman dyan eh. Pero Nizzy, umaabante, may mamamatay. Si Papi Chulo, pero nanalo pa sila sa round. Hindi! Ang nanalo ay syempre ang NAOS. Nice. Good save. Good save. 3-0, best. Sabi namin sa inyo, nung nag-1-0 na, next map na tayo. First game jitters nga Masakit kasi yun. Masakit to eh. Okay lang yung pag-usapan natin, bes. Tapos dito kayo nanonood, ha, mga tropa? Oo, masasaktan lang kayo dito, kumbaga. Ay, naku. Kaya kung ako sa inyo, balik na muna. Pero replay, it is, pagdating sa round na to, NAOS was able to react quickly, lalo na dun sa trades na gustong gawin ng Fancy United. Nakita natin yon from Senor Carl, for example. Not only that, itong take nila, pagdating sa may art kanina, sobrang lapit na kasi nila eh. Hindi na in-expect, kumbaga. Though may alarm bot doon, pero in the end, NAOS pa rin talaga nagwagi pag take up ng space. Yeah, they have the Viper Spit, they have the Seekers as well. Doon nga na pwedeng gamitin ngayon ng NAOS para lang syempre malaman nila kung saan ba talaga sila magpupush ngayon. Pero right at this moment, bes, 1 second na lang yan, hindi pa gumagana. Timeout. Huwag sana tech pause. Please, timeout nyo na lang. Sana timeout, yan. Yan. Diba? Time out. Time out 3-0, diba? Shoutout sa mga nanonood din sa PH stream, guys. Salamat sa views. Like and share. Hindi, pero maraming salamat talaga sa mga nanonood ng PH broadcast natin dyan at sumusuporta nga dito sa ating teams na meron ngayon. Especially, syempre, sa NAOS, team ng Pilipinas. Team nating lahat. Oo, puso natin yan, men. Oo. Manalo, matalo, basta NAOS tayo. Oo, anong matatalo? Manalo at manalo. Manalo. NAOS talaga. NAOS lang.
You can spell NAOS win without NAOS. Tama. Kasi win lang yun. Win lang yun, man. Eh, anong gagawin mo, di ba? Uy, si Jin, no? Na-miss mo ba? Hindi. Pero to be fair, yung stint niya with Alpha Esports Pro dito sa Pilipinas, it wasn't too bad. Yeah, at least, diba, kitang-kita mo yung adjustment nga ng isa yon sa pinakaunang import. Siya yung isa sa mga pinakaunang import dito sa Pilipinas. Dati si The Doctor eh. Oo nga, no? Bumalik na si The Doctor, no? Kahit nga si Fade, nawala na eh. Si The Doctor, wala. May shooting na to. Doctor. Mahal siya ng multiverse eh. Hindi gumagana yung utak ko. Ano nga ulit? Yung gumagana yun, di ba? Gumagana. Si Doctor. Yung gumagana. Ano na yan, man? Si Batman na yun? Si Batman na yun. Alam mo si Ultraman paano ganito? May ganun pa. Buti na lang, hindi nila nakikita. Pero, dito muna tayo sa round na kung saan mananalo na naman ang NAOS. At least, diba, sobrang positive natin. Ganun lang. Wag lang sa COVID. Mahirap pag doon ka nakaka-positive eh. Tapos yung isa nagagalit kasi bias daw tayo. Pakay ko sa inyo. Diba? Totoo naman kasi yung matagal na. Ingit lang kayo. Si Jin, nag-aabang lang pagdating sa double doors. Big tag towards Pojer, honestly. Pero si Wits, kaya naman niyang ma-replenish yung magiging health na dito kung sakasakali man. Still waiting patiently, playing pa rin kung merong magpipick, merong magpo-push, pero ginamit na nila yung Seekers. Seekers out already. Maraming tao dito sa may backside. Mga kaibigan, huwag na tutupsip siya. Sinisip-sip siya ng mga players ng NAOS, mga kaibigan. Pero yung si Pika may napitas sa isa. Pero that is the players of NAOS Esports. Inuubos na lahat ng makita nila. Dami tao sa backside kanina. So it's all up to Nizzy and Official. Pero napakahirap na retake to kasi may Viper Spit pa si Papi Chulo. Na-pop na nga yung Viper Spit dito. Makakapag-plant sila ng spike, pero kailangan pa rin nila mag-ingat dun sa mga pre-fire na kayang gawin ng Fancy. Especially kay Ja, na parang umaambap pa! Ay! Naku po, nice flash though. Oo nga, no? Flashed out. Pero tignan natin. Alam na nila kung nasa si Fishok. Alam na rin nila kung nasa si Nizzy actually. May tao sa gilid, may tao sa likod ko. Paano nila gagawin to? Ang kailangan nila dito is mag-antay. Fisho, 1 HP left sa kanya. Spray and fray, Nizzy nakaisa. Papi Chulo, buhay na buhay pa. Pero ang importante, hindi pa rin talaga na pa-plant yung spike. Mga kaibigan, yun nga, may tao sa gilid mo! And last na yan. Abot yung pag-defuse. Good on the take. That's gonna be Fancy taking a round away from NAOS Esports. Actually, ang ganda ng pag-take nila sa site. To think of, there was a Viper Spit, but clearing out the angles wasn't too hard for Fancy United, honestly. Kahit yung mapapansin mo NAOS was the one uncomfortable dun sa posisyon na yon. Kahit na sila yung naghahawak ng post plant. Kasi actually ito nung pagka-swing ni Viper, biglang kumonek yung flash ni Nizzy doon. Galing, no? Oo. Actually, yung gano'n, hindi chamba yun. Planado yun. Alam mo kung saan tatama yung flash and alam mo din kung magko-connect yung flash. At doon nga natapos ang zero at kamote ng Fancy United. Pero hindi pa naman tapos ang lahat for now. Sa side, madami silang pera dito pang bili para sa round na to. Yaman sila eh. And yung mga players nga ng FCY, all they need to do is wait. Yes, I can. Medyo lason itong position na to. Pero yung mga players nga ng NAOS Esports, medyo after that round, naging mas safe ata yung galawan nila ngayon. Oo nga mapapansin mo din for the side of NAOS, it's getting a little slower than we were seeing a while ago. And they just want to be hyper or very, very careful pagdating sa pagpasok ng or pag-take ng site na meron sila. Play for contact kasi itong galawan nila At yun na nga, na-contact si Ja. Sabi nila, hello? Hello, tumawag siya. At si Ja sabi niya, oy. Pero yung mga players nga ng FCY, alam nila na nasa inga lahat, player for contact, nalaman nila kung saan nila pupunta. Pero yung mga players nga ng NAOS Esports, in terms of utilities, Senior Carl, may ulti siya, pero nagbabantay lang si Wits dun sa mga tao na pwedeng pumasok dun lang sa may short nga. And, ito in terms of lason, si Nizzy talaga ang napakalason. Tignan natin kung meron ba siyang malalason dito dahil A-main na naman ang magiging puhunan nila. Dalawa pa sila, pero Papi Chulo, good on the double kill here. Makakapag-set pa sila ng turret as well. Maganda posisyon ng NAOS dito actually.
4v2, the clock is ticking already. Kahit hinati na ang mundo, walang marinig ang FCY na kahit isa. Naririnig lang nila yung pagkapatay nga ng mga kakampi nila. Pero dito ngayon sa round na to, planet for backside, kitang-kita talaga. Sobrang ganda ng hold, sa totoo lang, ng NAOS Esports dito. I mean, yes I can with a 2K, but at least Papi Chulo ending the lives of the 4 remaining players nga ng FCY dito. 1-4 already, at buto lang din talaga na-capture nila yung backside na yun. Yun nga eh, ang ganda ng pagkakaset nila ng post plant, lalo na may Cosmic Divide naman. So, it wasn't really much of a problem pagdating sa pag-wallbang, for example, dun sa pocket na meron sa loob ng A site. Di nila magawa yun for Fancy United dahil nga dito sa Cosmic Divide wall na meron tayo. And again, the uncomfortability of NAOS right now is showing a little. Ang kaso nga lang, ang importante lang para sa kanila right now is mag-gain back yung confidence na nawala from first game na meron tayo kanina. Yes, that's true. Pero mukhang i-fast take ata ng mga players ng FCY to. Bes, yung ganitong klaseng position, napaka-aggressive nito. Pero yung flashbang may makikita pa, pero mukhang wala ata. And yung mga players ngayon ng NAOS Esports, at least kuhang-kuha nila ang B. And ito yung reaction na gagawin ng FCY. All the way from hall, all the way dito lang sa main mid. Malay mo yung iba umikot pa. Pero huwag kayong mag-alala kasi si Mojo nag-aantay na lang talaga sa pag-ikot ng kalaban nila. Nakahanap na nga siya ng unang pitas dito. That's towards Fisho, removing one controller agent from Fancy United. Good job para sa kanila. 4v5 pa rin ang sitwasyon na meron nga tayo. Again, kaya pa makapag-flash out dito ni Nizzy. Still have to be really careful pagdating sa post-plant positions. Walang nagpaparamdam at all. Senior Carl! Diyos ko po, sa kapitan siya ng isa. Pero nga lang, yes, I can with a trade-off. Pero it's all up to Jin. Ladies and gentlemen, 1v dito. Napakahirap. Tapos classic lang ang gamit mo. Baka man na yun na nga ang nangyari. 5-1 as NAOS takes another round away mula nga dito sa Fancy United. At ang kagandahan pa nun para sa side, syempre, ng NAOS eh, kung as much as possible, as much as many rounds you can take, why not? Pero ito, yung ginagawa kanina nga ng FCY, dun nga sa may mid, actually nag-aantay lang sila ng tamang sound cue eh. Pag meron silang naradig na kahit isa lang, kawawa tao dun. Pop flash na agad yun. Totoo. Men, dalawang tao dun sa may double doors, tatlo dun sa may art, walang mabubuhay dun. Walang mabubuhay dun. Talagang babatuhan at tatapunan sila ng utilities dito. And good thing for NAOS, hindi mid ang nais nila o kahit walang man lang lurk eh. Na-flash yung isa pero nga walang kaya silang ID at buto nila talaga, hindi nga makakaalis dyan. And Senior Carl, na-picture na siya eh. Nahatulan. Napasmile na lang si Senior Carl doon. Okay lang yan, may isa pa namang smoker daw. No problem, sabi nila dahil si Papi Chulo ready pa naman. Hayaan nyo yung barracks, babalik din yan. Yung barracks, wala tayong pakialam dyan. Gusto lang natin makita yung stats basta kasi. 4v4? 4v4. 4v4 ngayon, may kita natin ngayon. Kasi Jayo na wala. Meron tao dito sa may hall Well actually, di ba may pocket na yung hall, may cubby na yan ng kahit konti. Yang angulo na yan, off-angle yan. Delikadong-delikado yan. Sa totoo lang, if ever nag-stay ka dyan sa angulo na yan, kitang-kita mo yung long eh. Oo nga eh. Pero, bes, huling-huli yung tatlong players ng NAOS na nagro-rotate papuntang A. Hindi. Walang kami nun eh, no? Walang mahuli kundi amin. Pagkasilip ni Wits, may mapapatay iba. Alam ni Jin mga kaibigan, pero yun nga lang, bait lang ata to. Ay, kitang-kita yung kalahati ng katawan ni Wits doon. Walang nagawa si Wits eh. Nangaamba lang siya kumbaga eh. And he didn't expect it's that deep pagdating sa B-Link. Pero anyway, 4v3 situation, they still have a chance to take a side here. Kaso nga lang, makakatapat nila si Yasaiken sa crossfire na to with Wukong. Di na nga kailangan si Mojo dumapa na lang. Si Mojo, sige, para next round na. Pero 5-2 already. Pero dun nga, best, diba? Medyo kalat-kalat yung mga players ng NAOS kanina. Yung si Wits nga, nagbabantay siya, naghahanap siya ng mga pick-offs probably just cut off the rotations. And yung NAOS, talagang pumasok doon without getting any flashes at all. Nahuli kasi sila sa lahat ng posisyon nila eh. Sa totoo lang. Kahit dun sa double doors na hinahawakan ni Wits, hindi niya ina-expect na yun yung way na mamamatay siya. And not only that, nahuli rin yung nagro-rotate na tatlo eh. So it just gives you all intel that it's going A side. At wala nang oras. And kailangan nilang i-push yun. Napakadaming stars ang nakaset sa A main. Wala, men. Talo si Vilma Santos sa start of all seasons dito. Nahiya siya. Oo. And for now, that is the Trailblazer coming in. Pero nga lang, pero may tao doon sa may kaliwa. Yun yung kailangan nila i-consider. Alam nila na laging merong crossfire. Yun ang nangyari dito nga sa may A. Flash, what can I counter this player sa ginagamit niya nga ni Wukong 3v3? Malay mo, makayanan pa. Wala nang star si Senior Carl kahit isa. Basag nila yung Trailblazer. Walang nakatingin pagdating sa may likuran. Pero kailangan mo nalang patayin si Fisho. They successfully take that away. 2v2 pa rin naman to. Wow. Di pa nakakapag-plant ng spike.
ang NAOS. Sarap Sarap yan, man. Uy! Senior Carl! Pwede kita 1v1 situation. Sky versus Sky. Kalapati versus Ibong Adarna. Bango na nga. Sarap ng Mojos. Sarap ng Mojos. Pinasok pa. Yeah, grabe naman si Siege. Baka Oo nga, boss. Siege. 1v1. Iikutan, no? Tapos, nasa kanya naman yung spike Nasa kanya yung At least, nasa kanya yung spike, di ba? Panalo tayo dito. 2-6 to, best. Napanood ko na to eh. Napanood ko na rin to eh. Pero kailangan mag-ingat ni Wits. Wala siyang idea at all. 25 seconds remaining. Pero actually, gusto ko tong rotation niya. Kini-clear talaga niya lahat. Gusto niyang i-make sure na walang tao dito. And this might be actually a good round or a good position for Wits. Lalo na may rotations tayo makikita. Pero yung mga players nga ni si Wukong may flash na siya. Pero ang tanong kung makikita pa siya. Oh, alam na ni Wits. Okay. Oh, first swing! Ay! Nice try. Oh, nice try. May oras sana siya. Pwede na ikutan eh. Oo eh. Pero gusto niya i-swing out ulit. Oo. Actually, winnable naman yung position ni Wits doon. Gigil. Lalo na nakita niya na yung last player remaining. Ang kaso nga lang, ano lang talaga eh, paunahan na lang makahit nung headshot kumbaga sa dalawang players na yun. Kinakabahan na ako, bes ah. Kinakabahan ka? Huwag kang kabahan. Nakita ko na to. Tsaka, Game 3? Game 3? Sulit yung araw mo, man. Oo. Dito tayo hanggang 1 a.m. Sige. Huwag mong subukan Wolf. Oo. Kasi si Wolf tumitingin na dito eh. Bakit? Gusto niya ipasok yung Mojos para amoy Mojos. Wala. Pangit ka, Bandy. Hindi natin bati si Wolf. Hindi natin bati si Wolf, guys. Ano yan eh? Lato-lato, Lord. Tandaan mo, you can spell lato-lato without vil. Very impressive lato-lato. Yun ibig sabihin na. Dami mong alam. Lahat na lang pinangalanan mo, bes. Very impressive lato-lato. Saan nakakita nun? Tingnan natin ngayon dahil si Ja, Bladestorm, online na online para sa kanila. Pero nakakatakot kasi naka-operator na rin si Nizi dito. They really have to take this carefully. And kapag nag-swing out ka dyan, kahit na may smoke, patay ka. Nakita yung blades bago pa siya lumabas eh. Okay lang yan. Kasalanan ni Ryan. Kasalanan ng laro. Saan kayo nakita nakasta? Kasi nisi yung laro. Hindi, parang nag-patch kasi, di ba? Nag-patch kasi nakita yung Bladestorm bago siya makita. Daya, man. Ang daya naman nun. Oh, Papi Chulo. Oy! Nice kill na ginawa nga ni Senior Carl. Walang nagawa si Nizi. Tumba muna siya, kumbaga. Pati yung operator niya, at least, mawawala muna sa kamay niya. Pero Cosmic Divide has been set. Ito na naman yung post-plant positioning ng NAOS Esports. Fancy United, dilapag na rin yung lockdown nila. Nagkalapagan na nga sila at mga kaibigan. Pero yun nga naman makapush ata sila. Fisher and Walker getting all the kills that they need. Puti ito 2v3. Pero ang problema nila, si Senior Carl na talaga mag-isa. Pero mag-chup ata siya. Pero now, Jin, hinahanap niya yung kalaban niya. Nasamba si Senior Carl. Ang problema, uy, Diyos ko po, detained siya. Men, pero ngayon, meron pa silang idea. Oh no, meron na ata wide swing! And Jin! Nakapatay. 5-4 it is. And Fancy United, bumabawi nga pagdating sa match na meron nga tayo dito. I think, para sa Fancy United, lalo na may operator nga sila dito. It's just... It hurts to say, pero it's just gonna get better. Lalo na kung tatama yung mga shots na meron sila. Lalo na dun kay Nizi. Isa sa problema talaga nila. Alam mo, Bessie? Oo. I mean, kahit tumatama si Nizi, ang importante, nati-trade off siya. Tama. Namamatay pa rin siya. Tama. So, 1 lang ang makukuha niya. Mahirap kasi naman talaga sa mga 1v2 situation, lalo na kung mag-angle isolate ka ng ganun. Tas nanggaling ka sa lockdown. So, wala kang utility. Kumbaga, kailangan... makuha mo lahat. Di ba nga, Bes, napag-usapan na natin, sobrang utility heavy ng NAOS ngayon. At least they have the utility, they have the flashes, they have the smokes. Might as well use that dun sa possible locations ni Nizi. Yun na lang yung iisipin nila dito habang shumashot sila. Mahirap din kasi kung tutuusin para sa mga players dito ng for example ng NAOS Esports, yung adjustment na ginagawa nga nila so far, yung mga play slow, kunwari, it's just gonna get harder in the more rounds we look at dahil nga may operator na eh. Kapag nag-play slow ka, kailangan mong, literally, ang bilis mo pick off nung operator na yon. And they have to do something about that op right now. And I think may flashes naman sila. It's a jet.
So, dash in, smoke. Yeah, gulatan na lang din talaga ni Ja Wide yung swing. with an updraft. Lots and a of dash. options. Kumbaga, talunin niya yung operator in terms of mobility. Tama. Pabilisan na lang pumindot, men. NAOS Esports, Pinoy yan eh. Mabilis ang daliri niya. Oo naman. May lockdown pa sila. So, at least, they have very viable utility play para mabawi yung rounds na meron tayo dito. Lalo na itong round na to, napaka-importante kung gusto nila makuha yung 8-4. Early rounds, early flyers na nakita natin ngayon dito sa game na to. Pero yung mga players nga ng NAOS Esports, paano ba nila pupuntahan? Paano ba nila sisilipin? Paano sila makakaisa? Pero maganda rin yung position dito ni Woko nga. Semi-off yan. Mamaya, magja-jungle na yan. Ay! Nice! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Maligayang bati! Maligayang bati! Maligayang bati! Feliz Navidad! Feliz Navidad! Feliz Navidad! Sabi ko na hindi mo sasabihin sa malinaw na mic eh. Oo, di ba? Kasi hindi mo rin alam kung ano talaga yun. Exactly, basta pag Pinoy ang kumanta ng Feliz Navidad. Nanos Felicidad. Yun ang lumalas eh. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry... Tsuro ni Ja. Oo. Si Ja galit na. Si Ja galit na. Wala eh. Technical pause guys. Ano gagawin natin? Ano gagawin natin? Sino ba kasing may balat dyan? Ay, akin na yung lato-lato. Eto na, bes. Akin na yung lato-lato. Sa gilid. Ay, no. Habang nakatay. Galing ko, di ba guys? Ang galing mo ah. No hands ko. Tama na. Araw-araw ko nang naririnig sa labas ng bahay. Di ba? Sa kayo nakakita ng mga casters na kumanta na. Happy birthday. May kumanta ba ng happy birthday sa iba? Wala! Ay, nako. Ay, nako. What a great day. It's a good day to be alive. What a great day today, guys. Stretching muna kayo, Ay, guys. ginagawa ni Ja. Nagpapainit siya ng kamay. Nagpapatutok lang. Ay, nako. Pa si Wits. Hindi. Ay. Ay, nako. Grabe yung chewing gum ni Wits eh. No? Kanina pa umaga yan. Wala nang laso yan eh. Pag yung sumunod na players dyan, umupo, tapos pagkapit nila sa ilalim ng lamesa, may maramdaman sila. Alam niyo na kung sino yun. Uy, si Wits. Si Wits, pwedeng ibenta to. Ginawang NFT. NFT? Oh, ito si Sino? Jin. Ay. Ganon talaga ang buhay, guys. Kailangan nating mag-antay. Gaya ng pag-aantay nila. Oo. Kala nyo? Sila na mag-aantay? Ano lang yan, guys? Pero ganon talaga. Uy! Hindi namin makakain yan. Nag-worry pa. Nag-abot pa siya ng pagkain eh, no? Sino? Si G10. Ay, mo siya, men. Si Skrillex. Wow. Technical boss. Okay. Mag-usap-usap lang tayo dito, guys. Kamusta araw mo, Bes? Mahaba. Mahaba rin yung akin eh. Ay, sheesh. Guys, isipin nyo gumising ako ng araw na to. Oo. Anong oras? 10:00. 10 o'clock. Hindi 9:30. Gising ka na eh. Talaga? Oo. Buti ka pa, alam mo. 9:30 pa lang. Oo, tapos, nakarating ako dito 11:30. 11? Hindi, 11 o'clock dumating, best. Oo, tama. Oo. Tapos, Hindi, walang break. Sabi ni Direct break. Walang break. Kinakwento ko pa yung araw ko eh. Hindi, anyway, going back. Pumunta muna tayo sa very short break. Sa pagbabalik natin, ikakwento ko kung paano ako nagising. At syempre, dadali namin ang game number 2.
back and watch me speak. About to take over your screen. Talking bulls in 93. Talking mom, I'm on TV. Y'all know all I do is me. All I do is me. Y'all sit back and watch me speak. Y'all sit back and all I know, my money green. About to snap and make a scene. My cup off and make this free. My cup off and make them scream. Go back off for TMZ. Y'all sit back and watch me speak. Y'all sit back and watch me speak. Y'all sit back and watch. Watch me. Watch me. Watch me. Sit back and watch. Sit back. Sit back. Sit back. Sit back. Money long, nothing on credit. I got style, don't catch no feelings. All this bread ain't got no lettuce. I got style, don't catch no feelings. Watch me. Watch me. Sit back and watch. Sit back and watch. Sit back and watch. If it ain't got style, I ain't with it. I ain't with it. If it ain't got style, I ain't with it. Look. If it ain't got style, I ain't with it. I ain't with it. If it ain't got style, I ain't with it. Look. Watch me. Sit back and watch. Watch me. Sit back. Sit back. Watch me.
Tayo ay nagbabalik sa araw na ito mga kaibigan. Dito sa laban ng NAOS kalaban ng Fancy. Kami nga pala ang mga inyong mga damods nakakatapos lang mag-stream. Welcome back, ladies and gents. Nandito ulit tayo para ipagpatuloy ang mga bagay na naudlot. Yan. Para tayo ay makauwi na. Nasa bahay na sila, bes pero ikaw uuwi ka. Oo, Pero yun nga, 4-5 mga kaibigan, still in favor of NAOS kasi nga malakas sila. Isang round lang do, yung pabor para sa side ng NAOS nga dito. Not only that, Fancy United, kung iisipin natin, they have a cosmic divide now. Meron pa silang Yoru ult. Nandun din, syempre, yung Viper Spit. So really, ang dami nilang util play na kayang gawin dito. Tsaka si Wukong yung flash niya, hindi nag-workout. He didn't see or spot anyone. Yeah, but on the side naman ng NAOS Esports, all they need to do syempre is talaga mapatay nga si Wukong dito. Kailangan nila tanggalin yung isa sa talagang nagpapahirap sa mga buhay nila. Which is number 1, andyan si Wukong at saka andyan si Nizi. Matindi yung flash na pinapakita dito, logging on point. Tsaka, not only that, yung operator setup nga dito, napakadelikado para sa side ng NAOS. And they really want to play it really slow as well. And na-mention ko to kanina, kung saan once you go slow, kumbaga, sa ganitong scenario, kailangan mong umentry talaga na mabilis. Kagaya na lang na ginawa ni Jana ngayon. Wukong on the other hand, nag-aabang pa rin, pero nawala na nga yung smoke ni Jet, and that's gonna be Senior Carl securing the kill. Yeah, but on to this game, yung mga players nga ng NAOS Esports, at least kompleto pa sila. Pero alam nila kung nasan ba yung mga players ng FCY because of that Seekers dalawas ngayon ni Wits. Pero in term naman, sa talagang mas mahirapan pa sila, they have the Viper Spit on, they have the lockdown talaga. Gustong-gusto nilang masecure itong round na to. Lockdown it is, Viper Spit it is, at para sa side ng NAOS, ginamit nga nila halos lahat ng ultimates na meron tayo dito at available actually for the time being. Para lang ma-secure talaga yung round. I mean, it's only just 2 more rounds away, right? Yeah, but Ja, super low on HP, pero makikita pa siya ng yes, I can. Pero problema nga siya. Pero problema, at least nakapag-trade off sila with Senior Carl. With second down 1. Punta kita on 2v3 mga kaibigan. Konti na lang sasabog na yung bomba. So wala silang no choice kaya kundi mag-mamba out na. And Papi Chulo, kahit Viper siya, top fragger sa buong server ngayon. Oo nga eh. Buti na lang, ay namatay yung operation. Namatay. Wala rin silang... Ay, si Jin ata mayroong pabiling operator. Tingnan natin kung makakabili or bibilan siya ng operator for this round. Dahil buti na lang talaga namatay yung dalawa. Oo, buti na lang talaga. Kasi magsasave yun eh. Pag hindi namatay yun, buhay yun, man. Actually, ang tagal na nilang umaatras dun sa site eh. Yeah. Nagulat nga ako na inabutan sila. pa rin sila. Well, kasi pagdating dito sa A, di ba, syempre iikot pa sila. Dadaan pa sila dito sa may, sa may tama. secret. Oo. Tapos iikot pa sila. Biglang may nakita silang na kumakatok. Oo, aso. Ay! Siyempre, pinat muna nila. Oo, tama. Uy, cute para hindi tumahol, di ba? Oo, diba? O kaya kinagat nila yung dila nila gano'n. Alam mo yun? Hindi mo alam yun, no? Sabi nila kapag kinagat mo yung dila mo tapos nandun yung aso, hindi ka nila guguluhin. Totoo yun, men. Yan ang sabi. Diyan nag-push! Uy! Si Jin! Napa Michael Jackson yung galawan, mga kaibigan. Nag-moonwalk papunta sa kanya. 4v5 it is. Mawala yung smoke. Pero nga lang, Fisho. Good on the repositioning. Pero isa lang ang makukuha niya. 3v3 pa rin to. At si Wits, 5 HP na lang siya. Basic ko napapansin mo, si Lizzie hindi pa ginagamit yung ultimation niya. Oo nga eh. Ayaw niya maghanap ng info ata dito muna. Dahil alam niya naman kung nasaan yung mga players ng NAOS. Dalawang flash na, napakainit to, pero buti na talaga nagmamba out siya. First flash, will connect onto 1, pero meron pa siyang isa, mga kaibigan, and si Wukong may flash pa rin. So this is a really hard take if ever talagang papasukin ng NAOS Esports itong side na to. Pero kung papasukin na rin ata nila, wala na silang no choice kung hindi. I-plant na yung spike, 34 seconds in, pero may tao pa nga sa may likod at yun na nga, nag-flash na sila. Pero buti na talaga si Yes I Can, meron sila pang counter ng flash. Pero buti ito ang 2v3, ayun na, nag-swing-swing na. Yes I Can, wala makita kahit isa. Nabulag yung kakampi. Pero ito, tingnan natin. 3v2 situation. Mawawala yung mga smoke. At magkakakitaan sila. Wits going for the third kill here. Kahit na 5 HP na lang yung natitira para sa kanya. And 7-4 ang magiging score. Ay nako, 8-4 talaga makikita natin ngayon. Kasi syempre, ang NAOS, kinakabahan sila pag 9-3, delicate. Oo. Pag 8-4, okay pa. Okay pa, di ba? Pwede. May trauma ang NAOS sa 9-3. Doon sa first game pa lang kanina. Miski yung ako. first game natin 3 hours ago. Muntik na ako, 3 hours. Muntik na ako umuwi. Ano oras ba tayo nag-start? 8? 8. Ewan ko. 9, 10, 11. Seryoso.
Tapos na tayo sa game 1 eh. Sheesh! Let's go! Game number 3 later on. Series 3. Hindi ko na alam, men. Uuwi ka naman eh. Uuwi na ako eh. Tapos uuwi na yung ka na. trabaho ko, Tama, di ba? Tapos ka na sa schedule mo. Pasensya ka na, Bes, ha? Ligtas ka ngayon, Sino Bes. pumili ng schedule? Ako. Ikaw. Tama. Malinis. Kasalanan ko. Ano ako eh. Hindi ko kasi stream eh. Basta ano ako eh. Di ba? Naano ka tuloy. Naano tuloy ako. Ayan. Anuhin mo pa. Ikaw round Yes, I can. Jin. Delikado nga to kasi ang maganda po siya ngayon. Yes, I can. And yes, he will. Ooh, good shot daw naman mula kay Papi Chulo though. 3v2 pa rin. Ginamit yung Seekers, pero nabasag naman din agad. Trailblazer out. Alam nilang dalawang players at Viper Sky yung makikita nila. Wukong just good on the repositioning itself. Nabangan niya lang din. Pumasok to, pero Jin! Nice. 1v3. No pressure. Sa nasa isip ko yun, kaibigang Riley ko. 1v2, ladies and gentlemen. Sino ba ang first contact? Nice. Yung isa! Diyos ko, kinabahan siya! Kinabahan ka, Bes? Oo, hindi. Ako rin. Buti na lang talaga may seeker siya. Buti na lang may seeker sa habulan, kumbaga. Pero makakapag-set siya ng trap here. On the other hand, si Wits, tatakbo na hanggang B. Lalakarin muna niya. At least wala yung alarm bot. Nagamit na dun sa kabila. Turret na lang, kumbaga. Bes, ang sama ng tingin ko dito sa nanoswarm na to. Hayaan mo yung nanoswarm na yan, Bessie. Hindi yan. nakita. Makikita niya kapag paalis na siya, kumbaga. Pero ito, naplanta yung spike. Alam niya it's gonna be a B-side take here. At least nagstay si Jin dito sa city side para lang talaga mabilis yung pagpili niya kung saan man magpa-plant. Merong dalawang flash si Wits. Ay? Sure win to. The future is bright. Literal na bright ang makikita ni Jin. Kahit mag-turret si Jin, yung turret, napa-flash yun eh. Ay, nako. Si Jin, naghahanap, men. Naghahanap ng tropa sa likod. Naghahanap ng tropa. Wala, busy. Ay, nagka-alarm si kuya mo. Ito ang problema. Nice! Yun! Buti na lang timing yung swing out na ganun. Kukwentuhan pa sana ni Taylor, pero natapos na. Yun na nga eh. Ang magiging problema sana ni Wits doon eh, syempre. Wala siyang problema. Magkaka-alarm na siya eh. Pinulot niya yung alarm eh. And if nabato yun sa B-Link, just for, the sake of throwing it off, alam mo na kung nasan. Pupush yun eh. Pero syempre, ang gagawin ni Wits doon, magka-counter flash siya. So mag-out si Jin. Tapos, ginawa yung sariling play. Tapos syempre, mag-out si Jin. Mag-out din si Wits. Buti na lang talaga, meron pa siya isang flash. So, if ever tinap niya yung spike, boom, flashing. blinding. Tama. Pero, balita ko, mas matindi yung kwento ng panel natin. So, Rebby and friends, take it away. Rebby and friends here at, I think everyone is happy seeing ang 8-4 scoreline natin. Very, very having ang ating Wolf. Ay, totoo ka dyan. Especially dahil nakita natin na ngayon take over na si Wits. There was a specific point in time na itong katapat niya na si Wukong playing the Sky as well. Nagkaaroon sila ng 1v1 pero talaga na-outmatch ni Wits when it comes to outplaying, pati yung out-positioning. And then, inulit niya na last round ng half. Nakita natin en route to 8-4. Naging anchor itong si Wits ng buong team. Hindi nung side, anchor of the team, like a cornerstone of the team. Para sa akin, I just really admire dito sa endurance talaga coming up from both sides and basically on how they still try to persevere in situations like this. Man, this has taken a toll on everyone. I'm pretty sure talaga, lalo sa mga players that have been greatly frustrated with the current circumstance. But still, they performed and NAOS is still coming out solid, coming out here for the first half. And nakikita mo talaga on how they really wanted to take this win papunta sa second half and taking us to map 3, which is basically what they're fighting for right now. Clutch coming up from Wits is gonna be a huge morale boost talaga for the side dito ng NAOS, and I'm pretty sure everyone is just starting to get online for sure. Exactly. A lot of good macro play, especially from NAOS. Napa-moonwalk pa si Jin dahil sa gravity well ni Senior Carl, and really good to see na these very coordinated NAOS that we're seeing here. Pero now's the time para kay NAOS to close out this game and bring us to game number 3. Kaya the mods, back to you. Sheesh. 8-4 ang half natin ngayon, and so far, not too bad. Not too bad talaga. Siyempre, nasa isip ng NAOS Esports, mag-a-ascend tayo. Alam mo ba, Bes, ang mga tayo sa NAOS Esports, mga Thunders na yan eh. So, ibig sabihin, grabe yung yung tawag doon, resistensya. Meron pa isa. Yung, basta, okay sila pang matagalan sila. Para silang baterya. Para silang motolite, ganun.
Nano Swarm have been popped. Hindi makapasok yung iba. Wukong very low on HP. Pero si Mojer makakahanap nga ng unang pick-off niya. Mojer though, kaya niya pa maka-right-click. And yun na nga exactly yung nangyayari as Papi Chulo and Mojer helping out each other. Trying to push in. Jin makakapatay with that Swarm. Pero si Wits ang makakakuha ng trade. Isa-isa, bumagsak ang mga players ng Fancy. 9-4. Ginawang puno, man. Okay yan. Basta makuha nila yung pistol round, lalo na dito sa second half. At least yung confidence nung NAOS, especially dito sa game number 2 na meron tayo, bumalik. At least double digit na sila yung pinaka-importante doon. Well, kahit naman ito yung pinili nga ng mga players ng NAOS, isa pa rin to sa pinakamalakas nga na mapa nila. Totoo. Hindi, tinitignan ko 9-4. Natatakot ako sa 9-3 eh. Pag nakikita ko, buti nga yun, 8-4 yung naging resulta nung kanina. Pero ito, NAOS. Pag may nakikita kasi 9-3 ng NAOS, pumipikit sila buong game. Oo, 9-3 parang, ayoko yan. Pero pag 2-10, Gian! Gian, man! Rock na ito! Lahat yan, G talaga! Pero yung mga players nga ng FCY talagang Gina rin sila. Sino mo yung gamit nila? Men, Spectre lang ang meron sila. Force buy sila. Talagang pupusuan na nila. Pupusuan talaga nila to para sa side ng Fancy. Lalo na kung alam nila yung, kumbaga magiging kryptonite netong NAOS Esports. But if you think about it as well, the more rounds and the more na nakikita natin yung NAOS getting comfortable dito sa mapa na pinili ng FCY, delikado talaga para sa kanila. Pero mukhang alam na rin ata ng mga players ng NAOS for sure. Narinig nila yung mga Spectre shot. So ang gagawin lang ng NAOS is just delay the push na pwede nilang gawin. And yun na nga, talagang nagpapaka-aggressive na rin talaga si Ja at Senior Carl dito, catching these players off guard if ever na mag-cut off sila, if ever umikot pa rin sila papuntang B. Pero kung napapansin natin ngayon, meron silang mid-control, yes. Pero sa NAOS Esports, all they need to do is wait. Yun lang yun eh. They have the Bulldogs anyway. They have the counter flashes. They have everything. But look at that. Ay! Akala ko papasukin si Mojer dito sa... Kung nakikita niyo yung minimap, may sumusubok kasi. Merong gustong mag-lurk dun eh. That's the Astra itself. Tingnan natin kung makaka-lurk Shadow. Diyan, nag-aabang dito. Alam niya, narinig niya na pumapasok yung mga players. He sees one. That's Wukong. Mapapadash out pa nga, pero sa harapan ni Nizzy yun. 2v4. Yes, I can. Na-cut off na nga. Yung sanang gagawin ngayon ng mga players ng NAOS, naunahan sila. Pero it's fine. Ano nila yan eh? Force nila yan eh. Bigay na natin sa kanila yan. Lumalim yung yung hawak nila dito, yung control nila sa mapa para sa Fancy United. Lalo na nung nakita natin na ganun ka-deep yung Astra, si Yes I Can for example, and hindi nila nakita yun at all eh. Hindi naman siya dumaan eh. Naramdaman niya nag-set ng turret si Mojer, so why? What's the sense? And now, caught off guard by that and the rotations itself. Not only that, pati may baril pala yung FCY. Yun nga, yun yung hindi talaga ina-expect dito ng NAOS. Pero good move sa FCY ah. Actually, if ever natalo sila doon, men, isang round na naman ang mawawala sa FCY for sure. And dito ngayon sa aggression na pinapakita nga ng NAOS Esports, yung isa talaga na chup-chup na. Pero yung Senior Carl, habang naka-chup-chup siya, nakapatay pa ng isa. Siya pa makakapatay doon sa sheriff shot na yun. Panis talaga, pero maatras. Nagmo-moonwalk din, pati Trailblazer. Ja, mapapa-tailwind away, pero still in the end, walang bawas. Okay, meron silang respeto dito, pero nga si Ja will fall down, wala siyang nagawa. Kasi ginawa nga ni Jin ngayon, pati kita 4v4. I mean, yes, puro sheriff, isang sheriff lang naman yung gamit nila, which is Senior Carl lang meron doon. Well, pwede naman nila pulutin nga yung gamit nga ni Ja kanina, which is, malay mo, gawin ni Wits yun. So, equalizer, kumbaga. At least, ang NAOS Esports, nakapatay silang isa, period. Tingnan natin kung makakarami pa. Yes, I can. Paboritong posisyon. And he still managed to pick off another. Paulit-ulit niyang kinukuha tong positioning na to. Mapa-attacker man, mapa-defending man simula kanina. And paborito niya talaga eh. Alam niya kung paano mang micro eh. Next match, wala na yun. Sa bagay, iba na yung mapa. Oo, diba? Next patch, wala na talaga yun. Pero dito naman sa may likod, classic lang ang gamit ng tatlo. Napakahirap, kailangan nilang lapitan itong mga players nga ng FCY kasi kung hindi, mauunaan sila ng Bulldog and Spectre nga na meron sila. And yun yung flash, walang nag-connect dun sa isa. Pero, Mojer, trying to take down one, pero it's just, well, gun diff. Ang hirap eh. Mag-gun diff ka na, mas-smoke diff ka pa. Not only that, vulnerability mo, may flash pang kasama. There's just so much na kailangang tapatan ng NAOS dito just for a classic or just to have a classic on their hands. Best, pag to na-clutch ni Wits,
lahat ng nanonood sa stream, May battle pass. May battle pass. Mamimigay ako ng 10 Talaga, 10? na skin, yung bundle. Oh, talaga? Oo! Ang tapang ni Vil, ha? Oo! Tingnan natin, ha? Ay, Sayang! sayang, guys. Chance nyo na sana yan. Sayang. 10 bundle. Sayang, tsaka lahat ng nanonood sa stream may battle pass. Buti na lang generous tong tropa ko. Sayang, Kaya bibigay niya pa rin. Oo, gamit ko yung card mo, bes. Ano ba yung mga numbers dyan sa card mo? Tignan ko lang kung parehas ng akin. Pwede pa check yung likod. Sa akin kasi parang kakaiba. Apat yung number. Patingin nga na sa'yo. Ganon ang galawan. 6-9. Nice. Galawang scamas yun, bes. Ang galawan ba yun? Grabe yung galawan mo. Ay, no. Anong oras na? Now's the time. Now's the time talaga na manalo sila. Pero syempre, NAOS, game 3 yan. Ako hoping ko for game number 3. Totoo. Legit. Ako rin naman eh. Kahit ako para sa side ng NAOS, di ba? Lahat naman tayo, especially sa mga Filipino fans na meron nga at nanonood ngayon. Lockdown has been set mula sa side ng Fancy United. Narespetuhin to ng NAOS. They move away, they move further. Not only that, wala na namang nakita yung Trailblazer. Mizzy, oh no. This is gonna be a really tough fight if ever talaga makakita yung mga NAOS Esports dito kasi nga wala silang ka-idea kung nasa ba yung mga kalaban nila. Napakadaming echoes, napakadaming informasyon, napakadaming flash nilang pwede ibigay ngayon. Papi Chulo, first up na spike for them to force that chop-chop nga na meron ngayon. Si Yes I May Can. lineup pa to, At bes. wala na siyang smoke or stars or kahit ano. So pwede na makabawi ngayon ng mga players ng NAOS dito for sure. Napakadaming kalaban rin lumilipad mga kaibigan. Wala silang makita kahit isa. Yun na nga, may line up pa si Fisho ngayon. May swarm pa. Kung ano yung ginawa nila kanina sa Fracture, yun yung ginagawa nila ngayon against NAOS Esports. Pinapaulanan nila ng utilities, pinapaulanan nila ng napakadaming lineup. And because of that, hindi sila makabuelo at all. Di nga na nila pinush yung A-main eh. Pag lumabas kasi sila doon, papaulanan lang din sila ng bala, men. Yeah, best itong bulldog na to. Kanina pa to. Kanina pa yan. Bonus pa to. Yeah, tinan mo, pa 9K na nga yung isa, oh. Napakayaman nila. May tinan mo si Wukong, may 8-4 na. Baka naman. May curse yung 9. Oo nga. Kanina pa tong 9 na to. Ay, nako, best. Pag yan nag-10. Ayun na yun. Sure na. Tapos matakot kayo. Matakot na sila. Lineup gods ang mga kuya mo eh. Ito na yung mga bagong play ngayon eh. 5 A-main. Post-plant. Sa totoo lang, sa bagay. Yung isa sa pinaka-memorable talaga na nakita natin sa kanila is yung 5-man drop. Totoo. Gawin natin yun, bes. At least, eto, 5-man pushdown. Double doors. Grabe, ito ha. 5-man, snowball ang nasa isip nila. Matinding snowball lang yung mga talagang gagawin nila. Pero nga lang, Jin, on a perfect angle, on a perfect position, will catch everyone here in mid. Top mid. Sorry. Tapang din ng loob ng Fancy para gawin yun eh, no? Yeah. Kasi usually kapag wala kang art control, napakahirap ng post-plant mo. Yeah, tama. Pero dahil nga, yung nasa frontline nung laban na yun, hindi mamatay-matay, hindi sila makapag-push eh. Yun nga, kailangan mawala dito si Jin. Yun yung isa sa pinaka-delikado talaga dito. Yung mga lineups nila. Ito mahirap yung lineups nila. With Jin being the anchor, with Fisho with the lineups, and Nizzy and Wukong with the flashes. Meanwhile, si SI Ken, yung mga smoke na, yung mga utilities na, yung mga pang-post plant na at pang-entry na, on point din. Ito rin kasi yung ginagawa ng FCY eh. Pa-plant sila, nakita natin kanina sa A, si Nizzy yung nag-plant, and then TP out lang kapag naipit ka. So, you really have so much comfort, you really have a lot of leeway or space to create a plant, basta may space kayo, and then move away. Kung magabes, pero maganda yung exit plan nila. Yun na yun. Kung hindi man nag-work, okay, press E. Labas ako. Yun lang yun, buhay pa ako. May sustain ako, andyan si Wukong eh. 5v2 to. NAOS, I think, lalabanan nila. Actually, maghahanap sila ng pick-off. But it's such a 4-man onto long na holes pa lang yung lilinisin mo, mafu-flawless ka na kagad ng Fancy United. And ganoon na ngayon nangyari. From a 9 or for an 8-4 scoreline, we are now onto an 8-9. At ito ang difference. Best, may pang-operator na. Si Jack. Tapos na. Wala na to, guys. Next game na to. Ito isa sa kinakatakutan ng buong mundo, si Jack pag may operation na. Kitang-kita natin yan with this mob. Si L.
Ay, nagugulat. Pati siya nagugulat eh. Oo, tinan mo si El, oh. Nakailang kape yata si El. Antok, pinapatulog niyo pa ba yan, guys? Nakakailang kape yata si El. Mukhang nakarami yata ng kape Alam si mo Idol. sinong masaya ngayon? Sino? Si Ja. Oo. May monitor arm. Kahit gaano kadikit sa mukha niya, Pwede, pwede. men. Uy, nahulog yung lato. Nahulog yung lato. Sorry, guys. Lato lang kasi isa lang yung tumunog. Oh, ito na. Uy. Uy, tabi. May jowa na yun eh. 4 seconds remaining for this timeout. Kailangan na NAOS to. They need to reset kung ano yung nagiging play nila and really adapt and adjust kung paano naglalaro tong Fancy United. Especially sa mga post-plant nila. Dahil the usual setup that we see na may art control, main control, hindi nangyayari yun eh. And we are looking at them 4-man onto B main post plant, 5-man onto A main post plant, happening time and time again. So ano nga ba yung pwede nilang gawing solusyon dito? Kasi kahit subukan nila mag-flank, di nila nakukuha yung kill. Yeah, may kita natin yun kung talaga makaka-pick off sila ng isa, which is pwedeng makuha ni Ja yung value ng operator na yan kasi nga nandun sila sa perfect position. Sobrang sayang nun. Lumainap na yung chan eh, no? Sobrang sayang lang talaga. Di namatay malayo sa bituka eh. Check nyo sa replay, baka tumama. Ay, nakita yung TP ng Yoru. Ito yung ginagawa nila, best. Magpa-plant si Yoru, sabay TP out na naman. And that's how they take a site. And what are they gonna do? Play a post plant onto A main. 5-man sila. Ito na naman tayo sa lineup. Kaya ang gagawin nila, sisimulan na nila yung pagde-defuse ngayon pa lang. Bibilis na nila agad to. May seekers pa mga kaibigan. Sige, Papi Chulo. Try to defuse. Pero meanwhile, Senior Carl will fall down as well. Ayun na sana yung inatry nila para makabawi ngayon. Pero mukhang Diyos ko po, delikado talaga. Magna-9-9 pa ata to. 5v3 mga kaibigan, hindi mahanap ng NAOS. Yung perfect timing, yung perfect na strat kung paano nila mababawi itong ginagawa ni Nizzy. Kailangan nilang for the side of NAOS, this would be a save right now and magiging 9-9 yung score natin later on. Pero anyway, while all of that is happening, gusto lang naman nila gawin is save yung operator and the guns that they have dahil wala silang pera for the next. Not other than that, pangalawang beses na itong ginawa sa kanila. Yung solution sana nila sa problema na to was to actually try and defuse the spike ASAP. Pero ang laki nung impact sana nung flank na yun. Pero I think medyo may konting pagmamadali. Yeah, handa sila eh. Ito, mamaya makita natin. I mean, siguro feeling ko if ever, grabe yung swing din na ginawa ni Senior Carl. Tuloy-tuloy feeling ko pag nag-angle isolate yun ng konti, at least makakapita siya ng isa. Just get to know the information. Maximize that information para masabi mo kung ilan ba yung pwedeng hindi humarap sa'yo. And that flash will connect onto these players, pero mukhang alam pa rin ata nila dito sila pupunta. Si Ja may operator na. Si Nizzy pag lumabas talagang typas talaga. Pero ang tanong ko makakapitas ba siya? Sobrang sayang kasi na-timingan na sana. Yun na sana yung puto. May butas! Sayang! Yung butas na kailangan ni Ja, siya pa yung napitas! Ay, naku po. Yung fake flash, nandito, mapapa-atras yung ibang players ng NAOS. They're getting a little bit more aggressive now. Ang kaso nga lang, hindi nag-work out in favor of Ja, yung naging scenario na yon. So far, pagdating sa second game natin, nahihirapan siya makahanap talaga ng mga kills na usual na nakikita natin. Ganon din naman, kahit kay Mojer as well, no? Medyo nahihirapan sila dito. And they just have to have a really good reset. And maybe this is the perfect opportunity. Meron silang vulnerability that can be provided dahil sa smoke na nilabas nga dito from the Viper. Pero ito si Jin, nang galing pa nga sa Art. This is gonna be a really hard take nga na pwede nilang gawin. Pero importante, makakatakas na ba ang NAOS sa score na 9? Yun nga eh. Palayain nyo na sila. Utang na loob! Nice! Puti nag-whip si Jin. Ito na. Hindi na 9 magiging Gis na. Oh, nice! Ito na, Wukong, kabahan ka na! Nice! Let's go! Panalo na! Gis na! Gis na, di ba? Yan lang ang kailangan ng NAOS na matanggal sa kanya yung 9. Kailangan nating matanggal yung 9 curse na yan. Itigil nyo na yan dahil ito, fancy naman yung mana 9 curse. 9 pala kayo naintindihan mo naman, bes, na kailangan ng NAOS to. Nakuha pa nila yung operator ulit. Sim, di ba? So, bigay mo na kay Ja. Good round it is. Napigilan nga ng NAOS. Again, first time natin sila nakita na mag-push in talaga. Si Ja nag-push in talaga siya dun sa smoke na yon.
para mapigilan sila ng tuluyan. First time din natin sila nakita mag-10. Nahuli eh, oh. Kasi nahuli siya eh. Oo, pero ito na nga, NAOS best. Napanood ko na to eh. Ibang Valorant na napanood ko kaninang game 1. Iba yon. Makati ba? So, Makati. busy si Taylor, guys. At least sa Makati, di ba? 11:40. Sakit na ng ulo ko, man. May Cosmic Divide, may Blade Storm, may Viper Spit pa ang NAOS Esports na pwedeng gamitin dito. Pero nga lang, half armor ang magiging puhunan ng lahat. Si Amix and L. Nasa-stress siya ng kaunti. Si Alaska. Sa Alaska, man. Kasama niya si Bonakid. Batang may laban eh. Batang may laban. Laban na laban eh. Sino? Si L. Sabi nga pala kay L, guys. First time ko nakita na dalawa yung tao dun sa isang coach cam. Siyempre, teamwork makes the dream work. Shoutout nga pala kay L, boss. Ano yan eh, minamagic ni Mojer eh. Minamagic ni Imig sa si L eh. Ay, sa ulo na ito. Parehas coaches ng teams na-stress na ng bahagya pagdating sa mapa na to. Pagdating sa game naman na meron tayo dito. But, syempre, hindi pa tapos ang lahat. Maybe a timeout right now. But, sinaos nga kasi, isang puntos lang eh, para makagalaw, para gumalaw lang yung baso, kumbaga. Para lang bumalik yung comfortability nila, babalik ulit sa kanila. Kasi nandun na siya nung nag-start tayo, and then bumalik na naman yung Fancy United. Really, pagdating sa attacker side nila, ang hirap tapatan. Puro lineup gods. Yeah. Double Grabe monitor yung to mga to, post-plant nag-alt-tab to pa gani. Stats at GG. Oo, pag post-plant na. Oo, isipin mo, ilan pa post-plant nila? Meron silang Wukong, Swarm. Yes I Can, Fisho Engine. 4 na ano to, men! Meron din naman sila. Tatlo pa nga eh. Pero yun ang importante. Si Ja, nakapatay na. si Jin pa. Si Jin yung nawala, di ba? Pinoy lang din talaga ang tatalo sa Pinoy. Tama. Jin! Ginoy! Ginoy. Tatlo na flash para sa side ng Fancy United. Trailblazer out. Wala naman sa kanila. Pero, hindi po ginagamit yung ult, oh. Yun nga, kanina pa yan. Sira ata yung ex ni, ni Nizi. Walang ex Pero sa Wits, uy! Diretso lahat! Niratrat! Yes, I can mag-isa. 3v1 mga kaibigan. Sabi ko sa inyo, pag naos nag-10 na, sure namin to. Senior Carl, nasa kaliwa mo. Nice! Kinabahan ka? Kinabahan din ako eh. Akala ko 1v1 eh. 9-11, ladies and gentlemen. Yung sa mga nagtatanong, ano sinasabi ni Pinoy si Jin? Kasi si Jin kasi, naglaro yan. Nung kakampi niya, sila Gian Sanity, Alpha Esports sila Ching, sila Ryu Ryu, at saka si Chris Brown. Oo, si Chris Brown ng Pilas. Si Chris M. Hell yeah. That's me. Si Chris Brown ng Pinas, hell yeah, that's me. Shoutout nga pala is Kastakli. Balita ko na. At saka, shoutout kay Nash, kay Igib. Nunod kayo. Tsaka sila, Hello, it's May. Yan, Sila Pot. Pinakamaganda yan, sila Pot. Oy. Si Jin nagpa-pop off na rin, to say the least. He's a killjoy right now. Mawawala yung smoke, pero yung turret na yun, I think babarilin lang din nila. This eliminates at least one of the angles na kapit-kapit ng Fancy United dito, na sure sila na walang tao. Yeah, pero ang tanong kung makaka-isa pa ba? Kung makakaroon pa ba sila ng idea? Kung Kaya mo yan. Makakahanap ka ba ng salita? Hindi ko na alam eh. And mid! Patay ito lahat. Senior Carlo. Nakita ko na to. Vulnerable. Pag nawala yung smoke, man, eto na. Barilan na to, man. Ayun, 1. Walang walang gravity well. Walang follow-up. Walang sinutsot. Bulalo dyan. Wala silang bulalo dun sa may mid. Pero sige, nakapasok sila. They gave the space. They gave the angle dahil nga may plano si Senior Carl Bes. Nice smoke. Medyo aggressive to pinapakita Ay, niya, mga tatlo kaibigan. yan. Diyos ko po, Senior Carl! May kasamang dasal dahil may Delikado flash. to. Lahat Ay, nag-set up pa harap-harapan. Ay! Babarilin nila! Labas! Sayang! Yan nga eh. Ang meta kasi dyan, guys, pag nag-ult na tong si Nizi, barilin mo. Tatabihan niya lang o haharapan niya lang yung kalaban. Ibig sabihin lang nun, tinuturo niya sa kakampi niya, bumaril ka dito. Oo, kasi may kalabang ka dito. 3v5. Ja with the Blade Storm.
Pero ako sa kanila, men, doon sa safer side, out na sila. Sayang op. Oo, I mean... Dami na sila pera eh. Sige. Kung makakapita sila ng dalawa, why not? Pero hindi, tinan mo si Ja out na. Oo nga eh. Nag-aantay na lang sila dito ng rotations and I think the decision coming in from NAOS is magsasave ulit sila para sa round na ito. Yeah. Ang magandang balita, Bes, dumating yung kape. Ayun. Kasi may game 3 pa eh. Sorry Meron naman talaga eh. Oo nga. Meron naman Kasi talaga. Kasi mananalo yung NAOS dito. Oo. Pero yung Series 3, nice! Ay, nice one, Ja. 10-11. Let's go, NAOS. Sobrang dikit ng laban nila. I think, for the most part, ang NAOS is nahihirapan lang silang mag-adjust. Kasi wala ka pang nakikitang mag-pop off truly aside from Wits na kaya makakuha ng multiple kills right now. And, si Papi Chulo, gumagana na eh. Kita natin yung kills ni Ja 9. Oh. Medyo unlikely na si Ja to see like that. Kasi, syempre, I mean, sa VCT page, if ever he's gonna pop off, he will pop off. Pero syempre, andito na tayo sa ibang liga eh. Ibang mga region na yung kaya kalaban Ascension natin. Aakyat nga tayo sa isa pa. Papunta na tayo sa Champions, kumbaga. At sasama ka sa ibang mga franchise-based na teams na meron tayo Andun dito. sila Kangkang, man. Oo. Kasama mo dun. Yun ang masarap ka-operatoran. Silang dalawa ni Ja, mag-operator magdamag. Oo, ano yun? Ja plus Kangkang. Kangja. Safe. Daming nasa A. And once na mawala yung smoke, alam ni Papi Chulo, napakadaming tao dyan. Spray and pray. Nice. Okay na yun. Iba. Si Wukong, low. Buti buhay pa si Papi Chulo, man. Kasi 1 HP yan, literal. Hindi, si Wits, halika rito, pe. Oo nga. Kaya nga eh. Pero naligtas siya dito ni Wits. Not a problem at all. They go for a heal. Ang hindi makakapag-heal, si Wukong. Yun nga. Self-heal. Walang ganun, man. Walang self-love. Oo. Pero yung mga players nga dito ng FCY, if ever they're gonna go here from Art, medyo mahirap to, bes. May turret dyan, may nanoswarm dyan, and magfa-flash si tropang Wits dyan. Oo, nag-reposition kayo, pero dun lang din sa exact na site na pupuntahan nyo. Ja, being concussed, that is a flash already, will connect onto these players, pero tamang short lang ginagawa nila. Pero may concussed na, may flash pa, lahat na. Wits, take it down one, pero nga na Nizzy and Fisho, talagang ano yung Ucho, nice one! Ja! 2v2, puso lang, Senior Carl, winnable. Defender lockdown to, ha? Oo. Hey! Saksakin mo! Saksakin mo, Saksakin mo! Sige! Huwag kang mahihiya! Tondolin sa'yo! Wala akong tondolin sa'yo! Men! Ano eh? Ginilipuhan eh! Ano yun? Ano kala? Kala niya ba? Ult niya yun? Oo, napaliw siya. I think akala niya ult niya yun, men. Oo. Sabi ni Senior Carl? Ginripuhan. Gripo eh. Nagripuhan siya dun. Oo. Ay. I think, tinry niya i-fake top sana. Top, i-fake top niya sana yung pagpa-plant ng spike eh. Pero hindi niya alam kung anong gagawin niya. Sisirain ko ba yung lockdown o magpa-plant ako? Dun sa 3 seconds na yun, gusto niya sanang lumabas si last player. Kasi hindi ganun yung nangyari. Si Senior Carl, inantay niya talaga yung lockdown. Actually, sa totoo lang, miski ako na... Ewan ko ano nangyari sa FCY doon, pero hindi dapat ganun yung mangyayari. Literal na FCY did not happen. FCY did not happen. Match point is, tatanggapin namin yan. Tanggapin natin ang blessings, hindi tayo humihindi Sabi dyan. sa inyo, ang NAOS, pag nakaalis ng 9, yun na yun. Sure win. Ay, nakaalis ng 9 yung FCY. Nice. Nice. Tumatawid sa loob ng smoke. Okay lang yan. 6 HP na lang naman din. 4v3, si Fisho, 6 HP, pero meron naman heal din si paring Wukong, so makakabawi siya. Blinding. Ayun na nga, healing, overheal. Overheal kasi yun. Yung tawag dun sa heal. So anyway, Wukong, at least heal up na nga dito si Fisho. They can go re-hit again aside. Pero may Seekers eh. Huli sila eh. Alam nila. It's gonna be A. Ang importante dito si Papi Chulo, may snake bite pa, pero tinatapurin na hindi naman talaga tumama kahit isa. Ano, bes? Wino-wallbang to habang pinaplant yung spike. Hindi nila wino-wallbang eh. Yeah.
Ayun na. Ayun na, yung wallbang na nakikita natin ngayon. Si Papi Patay! Chulo ng Apitas. Pero yes, I can. The only man remaining 1v3 mga kaibigan. Anong mangyayari ngayon? Ja, biniblazer mo on hand! Siya pa yung napatay. 12 seconds in. Hala! Uy! Easy! Nice! Classic lang sa kalam. Yan ang sabi dito ni Papi Chulo. We are going to game number 3. Galit ba si Villa Terror? Hindi! Dig! Nice! Nice one yun! Ano ba? Nakita rin finally ang mga Ano ba? ngiti! Oh, happy na si Ja. Happy na si Ja. Uy! Yung mga tropa natin. Uy, mga tropa natin, nandun din. Happy na si Ja, guys. At happy na rin kami dahil naka-isang puntos na ang NAOS sa game number 2. Alam mo, mas gusto ko pang nakikita ngumingiti sila kaysa yung sa sobrang seryoso nila. Oo. Kasi alam mong may kaba eh. Alam mong may something eh. Yung comfy sila, di ba? Oo. Na kahit manalo sila or matalo sa loob ng isang round, ine-enjoy lang nila yung laro. Pero syempre, in terms of pressure, nandyan pa rin naman talaga yan. At makikita natin ngayon, yung 8-4 yung sa first half, di ba? Nakaka-stress lang ng slight yung adjustment period nila dito. Buti na nga 8-4 yung scoreline natin eh. Buti ka na lamang nakalayo. sila. Yun Oo. lamang sila. Kasi itong post-plan setup ng Fancy United, kung hindi masolusyonan agad to ng NAOS, kakainin sila ng buhay nun eh. Yeah, tama. At buti lang din talaga doon sa mga, kahit super fast takes ang ginagawa dito ng Fancy United Esports. Ito I mean, hindi mo pwedeng gamitin yon na lagi. Makakapag-isip pa rin talaga ang NAOS dito ng isang strat para masira yon. At once na paulit-ulit mong ginagamit ang isang strat, talagang mag-GG din talaga kayo nun. At buto din talaga nagpalit sila ng strat. Napaka-impactful din kasi nung round na yon na kung saan kapag natalo sila sa round, mawawala pati yung operator. Yeah. And hindi nangyari yun eh. Nanalo pa rin. Namatay si Ja. Yes, yun yung pumasok siya sa Viper Smoke para lang i-push yung A-main. Pero namatay man siya, nabawi pa rin yung kanyang mga kakampi. And because of that, obviously, mas mataas yung pick-off rate mo sa long-range angles. And alam mo, masaya lang ako nakuha nila yung game 2. Oh, yeah. Lalo na alas 12 na. Oo nga, alas 12 na guys. Welcome nga pala sa day 2 number ng day 1 ng VCT Ascension. Pero yeah, we're just gonna have a very, very short break. And after the break, pupunta muna tayo sa game number 3 ng NAOS Esports versus FCY. The Mods, we'll be right back.
Magandang umaga sa inyong lahat. Alam ko hindi pa midnight, but I wanted to greet you guys. Good morning first. At welcome back dito sa VCT Ascension Pacific PH broadcast. Thank you for sticking around. And welcome back dito sa panel natin. Ako nga pala si Rubixco and ang kasama ko ngayon ay si Ling and Wolf. And guys, we are going to game number 3, 13-10 in favor of NAOS. The so-called day 2 of day 1. Yan. Paparating. But kidding aside, tingin ko naman napakaganda talaga ng performance ni Wits, particularly this second half. Nung first half, na-mention ko na parang pwede mo na siya talaga in-note dun sa rounds because lagi siya na huhuli. Parang siya yung pinaka na natitira. Then that also happened in the second half. Very important yung info gathering. At the same time, yung pag-sustain nga na dulo na siya yung tatapos eventually ng rounds. Of course naman din, that clutch was really huge. I mentioned this a while ago talaga during that halftime that it really boosted the morale here for the rest of the NAOS squad. And after that, parang nakita ko talaga dito, Poppy Chulo also stepping up on towards their defensive side. At nakita ko talaga how he actually switched up talaga yung mga smoke setup niya. At of course, the timing and basically how they use that utility. Kahit yung mga simpleng Poison Cloud, malaking bagay yan because, you know, given that the Viper nerf is still gonna be online sa matchup na ito, parang nakita ko talaga how they actually are being starting to be more careful playing around this utility and of course making the most out of I guess a sentinel substitute dun mabuna nila sa A side. Yeah. I guess so. And especially nakita natin yung showcase ng bagong Pearl map nga. Wits is the leader for now. 170 ACS, 2.2 KDA, at syempre, yung kanyang headshot percentage at 15%. Sobrang taas ng impact dito ni Wits. And kung mapapansin niyo yung first blood niya, very low, 4.3. Hindi kasi yun yung dapat tingnan natin sa performance niya, particularly this time. Sabi ko kanina, siya yung natitira palagi at nagiging importante na the cog, or hindi ko alam yung Tagalog ng vital cog, but the vital cog when it comes to winning those rounds in the second half. Exactly. And you know, you guys are talking about na nag-step up talaga ang mga lahat ng players ng NAOS, and I think it really was yung clutch ni Witch na kind of stampeded by domino effect yun. It really ramped up their momentum. Pero, you know, NAOS had a very strong start and medyo, I think, you know, hindi natin na ma-deny na Fancy did kind of have a little bit of a comeback here. They brought their undeniable post-plant strats nila. Those really tricky, yung 5-man post-plants, which are really, really hard to deal with because they play very closely around each other, and NAOS was having a very hard time dealing with these slow, methodical pushes. And not only that, yung mga, diba, you mentioned already the post-plant, but yung mga utility din, the swarm grenades, snake bites, they have lineups for days, and, and it was just hard for you to did defuse naman ng spike, or we just push it out and try to make those duels happen, which is almost impossible. Ang raming smokes that come in between their way, and you know, parang it has been a challenge talaga for NAOS to overcome. Sa mga games na nilalaro ko, pag ginaganyan kami, all chat na ng mga nerds. But in practice mismo nakita naman natin sa Ascension League, grabe. Napaka-deadly. The way that they timed it though, yun yung medyo scary dito. So I would say na baka may ganun pa rin ulit sila come game number 3. That's right. So simple yet so effective. Pero again, ang ganda ng pinakita ng NAOS, they really utilize, especially those Pearl changes na nakita natin, especially with Ja having that very strong B hold that long on defenders. Nakita natin kung paano nag-strengthen ang operator power thanks to these changes. And now, moving on dito sa Ascent, we'll have NAOS on defense, which I think is a good, I think yung setter, I think I like having NAOS there and kind of slowing down the expected post plants that executes that we have coming from Fancy United. Yeah. Expect na every time na buo pa yung compo, at least 4 natitira, or at yun nga, pag kompletong 5 pa at nakapag-plant na on the attackers etong Fancy, expect na meron silang post-plant scenario. So I think hindi mawawalan yung mga lineup or post-plant kind of utilities na agents na pipiliin nila. So I think Killjoy and Innocent, baka hindi nila tatanggalin yun. And I think yung KO, baka yun yung mas piliin nila dito sa upcoming round natin.
It has definitely been a staple talaga for them to play around that double initiator, but you have to really take into account with their performance as well. I mean, statistically speaking, makita natin on how their win rates have been played out talaga from either of the side. I mean, for attacking side is almost as strong as the defending. So expect talaga with their post plans being set up dito for the side of the NAOS squad. If they're given a situation na buhay pa sila lahat, this is where we actually expect them to have better odds talaga in taking out Fancy United Esports in this type of series. Man, nauabot tayo sa Game 3. I was mentioning a while ago, nag-excited ako sa Ascent, but hindi ko naman inasahan ganito talaga yung magiging outcome natin lahat. You know, almost overtime, and you know, given the match history talaga nila on Ascent, it is starting to look now it might be replicated here because 14-16 previous matchup nila, and that could be the case here kasi since it's map 3. That's right. And speaking of, just to talk about the graphics na nakita nyo just a few seconds ago, Wukong will be subbed out sa side ng Fancy United Esports with Heizi back in. I think na they really depended talaga sa mga maps that they play and their agents, because we're seeing na Fancy United definitely likes to utilize many different types of agents. And here on Ascent, very curious ako kung, you know, they definitely won't go for something standard. Yeah. Especially binalik nila sila si Heiz. So far, ito, nakikita natin nothing out of the ordinary. Siyempre, yung choice pa rin dyan na to take out to get the Fate instead of the Sova. Para sa NAOS, dalawa no? Ito yung interesting, the double controller setup, no killjoy whatsoever. Kakasabi ko lang na baka magkaroon ng mga post-plant setups with that. Biglang hindi lang na killjoy. But they do have the Viper, nandun pa rin yung Snakebite. And of course, yung sa KO. And ito yung deal breaker siguro, yung Seize na pwede manggaling doon sa may Fade. So that is one thing. Although, tingin ko yung NAOS with this stable comp, tingin ko they still have the comfort in this game. Comfort and an advantage because with this agent composition talaga, statistically wise, this has the most success rate talaga out of all the agent compositions that they have tried to play out on Ascent. So high hopes talaga, and we still have a lot more positive vibes coming inside the server. For sure. Because now Esports still had this team, still has the energy, and it still has everything up their sleeves na may papakita sa matchup na ito. At, look at that. 100% map win percentage para sa Fancy, at yung composition nga lang nila mababa. So, they're only at what, 28% na at 2 times lang nila nilaro tong comp na to at hindi siya ganun. Isa na how it counts. Parang mali yung math nun 2 times. Comp pick percentage lang. So 2 out of the many times that they did. Yeah. Okay. That's right. I think, you know, dito sa comp na they have that double controller and double ini, and I think they're really relying dito sa attacking side nila, getting as many rounds as they can, because without that Sentinel defense is definitely going to be really tricky. But we'll just have to see how they play this out. NAOS Esports, can they take this second win dito sa VCT Ascension? Let's find out from the mods. To answer your question, Reby, oo, mananalo ang NAOS Esports. Dito kami nga pala ang The Mods dito sa Ascent na maglalaban-laban na. Sakto! Ascent, mapa ng Pinoy! Sim! At saka welcome nga pala sa day number 2 ng VCT Ascension, ladies and gents. Day number 2 ng day number 1. Oo, day number 2 ng day number 1. At Midnight Talks muna tayo. Ang usapan natin ngayon ay syempre ang NAOS. Para sa third map natin, Ascent na naman. Iset natin yung mood. Alam niyo ba, guys? Alas 12 na. Sakto. Alam natin, pag alas 12 na, panalo ang NAOS. Kasi alam mo kung bakit? 1-2. Oh, 2-1 in favor score of NAOS. Ganun ba yun? Parang hindi ko alam kung saan nag-connect yun, pero parang, tama na lang. Kanina kasi 11, di ba? 1-1. Oo. Eh ngayon, 12 tama. na. 2-1 man. In favor of NAOS. In favor of NAOS, syempre. Parang may papabor sa kabila. Welcome. Maniwala kayo sa amin, guys. Kami ay credible sources at kapani-paniwala sa bawat salita. Kumbaga, saan ko yung source nyo? Trust me, bro. We don't name our sources. Sabi nila. Ganun kasi We don't name our sources. Eto na, pistol round na naman. Huwag niyong shock na din yung kakampi. Tapos G na tayo. Mamaya pala ng alauna. Oo, 3 hours parang sa next game. Okay. Sarap no, Pearl.
Ascent. Start tayo ng defense pagdating sa side ng NAOS. And offense naman or attackers, para naman sa side ng Fancy United. Defense. Tug, tug. Defense. Tug, tug. Alas 12 na talaga. Oo, diba? Parang ginawa mo naman basketball. Inantay lang yung mawala yung smoke, tapos rock na agad. Yan ang sabi dito ng Fancy United. Ma-out position si Ja, pero buti na lang ang ganda ng flash. Hindi rin sila natamaan ngayon ng Seas na binutong ng tropang Fischl, pero nung sige, the spike already. But Senior Carl, dun sa kanilang mga utilities, mga kabiyan, delikado sila, pero buti na talaga alam nila kung nasa sila. Wits will catch one. It's all up to SIK and Fischl right now. Doon lang sa loob ng smoke. Pero delikado ngayon si SIK kasi nga ito na yung flash na ginagawa niya. Buti pero hindi walang tumama kahit isa, men! Ano ba naman yan? Sila yung classic mo! Pero saksakin mo! Ay, nako, buti na lang talaga hindi na saksak. Pero kitang-kita natin sa Mojo, nakangiti na naman! Nakangiti na naman si Mojo as he diffuses the spike and NAOS. Dito sila nagsashine eh. Kahit sa normal, sa VCT PH circuit na meron tayo dito, they actually have really good pistol rounds. Diba, maalala mo kahit nga eco rounds eh. Sina Papi Chulo, sina Senior Carl, kaya nilang mag-shine gamit lang yung mga sheriff. Kumbaga, nagpo-pop off sila. Dun sa... Wala, luluking ko. Nagpo-pop off sila dun sa mga rounds na alam nilang dehado sila. Pero hindi naman sila dehado dito. Ang ganda rin kasi nung haunt eh. Ayun o, perfect yung pagkaka-haunt. Tumama, and hindi sarado yung door. So, very much spray. Alam mo ba yung tropa kong si Ray Diamond yun eh? Ah, talaga? Oo. Oh, tropa ko rin si Ray. Favorite niyang damit, black. Favorite niyang kulay black. Ngayon ko lang siya nakitang ngumiti, men. Ay, kanina pa, hindi mo lang siya tinitignan masyado. Sorry, nanonood ako game eh. Hoy! Papi Chulo, hindi nakita! Hindi nakita mga kaibigan! May tao sa kanan mo, Papi! Pero nakatingin naman si Jai. Oh, si Ja. Pare ka. Diyos ko, Buti na hindi tumama. Nice! Nice one! Nice one! Miss! Nag-force buy sila! Wala namang nagawa! No way! Wala silang napapatay dito para sa side ng NAOS kahit isang player. Low on HP is gonna be SIK. Naiipit na rin siya dito. Bench play coming in from NAOS sa side. Isang pop flash pero wala na rin magagawa. Nag-force pa! Men, 3-0 to. Oo, syempre. Oo, men. Wala silang pera for the next. Itaga niya na sa bato. 3-0. Lawag dyan. Lawag dyan. Uy, walang ganun, men. Makakumoto yung videya. Walang bato. Ano bato? Tulog na kasi yung mga bata, kaya okay na. Oo, bato, grabe men. to! Buti na lang, mabilis mag-react si Papi Chulo. Yun nga eh. Si Jabba naman, parang hinahalikan na yung Mon. Si Haize yung siya na lang yung nagulat eh. Pagkababa niya, uy, dalawa pa. Nasa harap ko, dalawa. Pero yun nga, whiff. Whiff. Pero, uy, si Jin Bes. Oh. Jet na. Nung nandito siya sa Pilipinas, jet din siya. Oo, totoo. Magaling naman siya mag-jet. Pero mas magaling si Ja. Oo, di ba? Mas magaling si Ja. O, tignan natin, mamamatay si Haize. Sisilip si Haize, mamamatay si Haize. Nakita ko na to. Poison Cloud Pass? Alam mo, actually, yung pwesto ni Ja, nilaline upan siya ng nade dyan eh. So, I think at least for the meantime, lalo na ganito yung pagkakasetup ng wall nila, verticality, puhunan nila. Oo, and ano lang pala yun, diversion lang pala yun, men. Pero, para isipin nyo, dyan kami. Pero dito talaga. Nakala nyo sa A, hindi, sa B kami at buto lang talaga si Tony Prowler nakakita ng isa. Kaya nga eh. And this just gives intel for the rest of the team of NAOS. Nakaabang na Senior sila, Carl, high-low positioning to, men. Ready sila to take on ginawang pangamba ang turret at naghahanap sila ng mga kills. Kaso nga lang, mabilis din mag-trade off yung Fancy United. Okay, makakakuha ng baril yung mga players ngayon ng FCY. Actually, lamang nga sa baril ang FCY ngayon eh. Oo nga. Nagkapalitan pa ng scenario. Let's see, when it comes to this retake though, tignan natin kung makakapitas pa ba sila. Well, yung overhead flash will connect onto one. May tao sa may logs, may tao sa may market. Asa na ba yung next swing nila? Nice. And Ja, anyway, second down everyone nga. Pero it's all up to Yes I Can. But it's gonna go bye-bye sa game na to. 3-0 already. At paano na pag-usapan nga natin, yun talaga ang mangyayari. At lahat sila may pera na. at least for the time being, ang magandang buwelo lang dito ng Fancy United is at least nakapitas sila ng 3 players ng NAOS. And for that,
Na-destroy nila yung economy ng Slight, pero hindi ganon kalala. Again, nanalo sila sa bonus round nila, so it's still around for them. At makakabili pa sila for the next one. Pero ang Fancy, chillers lang. Kaso nga lang, 3 rounds na. Di naman sila half armor lang. Marami naman silang pera, di ba? Ang score is 3-0. So either way, kung ano mang makuha nila. May loss bonus ka pa. May loss bonus ka pa. Hindi, sa FCY, oo nga. Hindi sinasabi ko sa NAOS. I mean, okay lang naman talaga na mag-half armor din sila. At least, bulag lahat. Bulag lahat sila, wala sila makita yung Haunt! Ang daming nakita, pero si Ja, man, high risk, high reward yung play na yun, sobra. High risk, high reward indeed. Nightfall, Paranoia, Haunt, nilabas nila. Sayang, ano. The thing is, ay, hindi pala Paranoia. Lahat, tama, nilabas nila. Halos ng players dito ng Fancy, nabulag with that execution. Hindi lang talaga nag-connect or nabigla nang talaga si Ja. But if it worked out greatly, malamang sa malamang, dalawa ang minimum mo dun. Tama. Pero, ang ganda ng reaction na ginawa ni Jin. Nag-smoke siya. Mabilis na reacts lang, kumbaga. Parang Facebook. Sheesh. Reacts lang. Pa-heart react ng stream natin. Sa Twitch, pwede na rin mag-react. Talaga? Oo, pwede ka na mag-heart react sa Twitch. Nice, man. Grabe yung set natin. Para tayo nasa aquarium, no? Para tayo alam mo yung sa room, bedroom. Pero, yes, I can. With a null command right now. Pero ito yung delaying factor nga na pinapahita ng mga players ngayon ng NAOS Esports. Jin will catch one. Mojer, take it down 2. Pero yung isama na rest pa. Kung nakita ko 2v3, lamang pa rin dito ang FCY in terms of headcount kasi 4 na sila. Tingnan natin as High Z plants the spike right now. Ang NAOS, syempre pumuposisyon. Online pa dito and na-deny pa actually yung paggamit ng utility. So nag-aantay lang sila. This recon will not show anyone though, pero it clears out yung path ni Senor Carl. Not only that, itong drone na to, nilinis na rin kung may nagtatago man pagdating sa boathouse. Ang hirap na ito. Play for exit na to, Bes. Exit flags lang nasa isip nila. Well, tumama! Diyos ko po! Winnable pa! Pwede pa! Papasukin ba nila? Hindi na. Hindi na. Exit frags na lang to para sa side ng NAOS. Gusto nilang gawing pulubi muna. Ang ganda nung crossfire nila. Ay, nag-flash. Nice. Sige, pwede na. Nice. Nice try. Nice try. Pero at least, isa na lang yung natira para sa side ng Fancy doon. Oo, wasak yung ekonomiya nila. Oo, kahit na nakuha nila yung round, not bad. Kasi 3-6 pero mo, wala ka, half armor ka talaga. Half armor ka dyan, man. Tipid, pagdating din sa kanilang side. But si Jin naman meron siyang Blade Storm. Oo, makakapag-drop naman siya. Pero di siya mag-drop, madamot siya. Ano drop? Anong Blade Storm? Binigyan ng kinuwentuhan yung kalaban. Ano sa ba? Sheesh, 12-14. Pero ito nga, mga players na nga to, lalong-lalo na sa FCY, yung pressure nasa kanila. Kasi alam nila mananalo na ako dito eh. Pilit mo yan. Sige, pagpatuloy mo lang. Kasi ang tunay na, ano ba yung ginagawa ngayon? Manifestation. Uy! Nag-disconnect yung mouse. Nag-disconnect mga kaibigan. Ayan! Okay na. Reconnect na, boss. Grabe, Ben! Interactive! Okay na. Hindi ko alam kung rinig nila yun. Pero ito. Kung narinig nila yun, guys, press 75. Wow. Bago yan, ah. Press 75 na pala. Walls up, smokes up para sa side ng NAOS. At ganun din mula kay Fisho. Kaya nag-react din yung NAOS dito with the smoke towards A main. Ang kaso, ginawa nila yun exactly for this reason. Para ma-burn out din yung utility play na kayang i-provide ng NAOS. May ult pa si Wits. Senior Carl, may ult din. Rinig nila, bes. Si Jake, 175 binilagay eh. Pero makapapasok na ata sila. And that is Jack. Waiting patiently dito lang sa may short though. Nag-aantay lang yan, bes. Sure ako. Carl, i-hunt mo na, Carl! Hunt mo na! Carl, Mr. Carl, karandang, i-hunt mo na! Please! Pero yes, I can. Win-wallbang siya. Pero yun nga lang, let's see if ever magbabasagan ba ng pinto ngayon. Pero in terms of hunt, ayan na! Tinamaan yung APAC. Wala silang marinig. Wala kang jowa. Hindi kita mahal. Yan ang sinasabi nila. May nag-dash in, nakita ni Fisho yun, pero wala siyang pakialam. Kailangan niyang alagaan ang kanyang sarili. 3v1 situation though. It's all up to Jin. He managed to pick up 1 kill. 1v1 na ngayon. Time is ticking. Papi Chulo! Ay! Right. Nice! Panis! Panis!
Wala siyang nagawa eh. Napatingin na lang din siya, Oo, di ba? Wala talaga siyang mananag. Right click ang puhunan. Classic shot, connecting perfectly. That's Papi Chulo to secure another round para sa side ng NAOS nga. 4-1. Not bad. Hindi ka mahal. Hindi ka na mahal. Hey guys, thank you sa pagsama sa amin. Sana bukas ulit. Sana. Bukas kasi... Bukas na ngayon. Bukas kasi guys, panel kami. Ay, oo nga. So, dun tayo sa kabila, no? No. Sabi ni Rob Panis, panis ka din, Gil, inaano kita dyan. Last name niya talaga, Panis. You know, Rob Panis. Sorry. Sorry amin. Yung girlfriend ni Amix. Ay! Walang pera yung Fancy for the next round. At CSI Ken lang actually yung meron, no? So, we might still be seeing a kalahaf buy para sa side ng Fancy. Actually, Bessie, di ba may mga tropa tayo sa YouTube? Yung mga natin doon, yung mga friends natin na tropa ng Fancy. Oo. Inaaway tayo. Wala tayong pakialam doon, men. Yan nyo sila, guys. Yan nyo sila. Be the better person. Oo, tama. Kaya iba-block natin sila. Sabi nga guys, di ba siya, ano bang date ngayon? 29. Oo. Depende sa tanong mo, kanina o ngayon? Ngayon. Na 29 na. June 29 na. Ito yung araw ng pagsusori. Totoo. So, bago ba yan? Oo. So, yung kaya mga na-release yan? So, yung mga nakaaway ko, mag-sorry na kayo. Oo, araw kasi ng pagsusori ngayon. Oo, kaya ako kasi mag-sorry na kayo. Kaka-announce lang. Kaya mag-sorry na kayo. Allows a rep. Time out sana ito. At hindi technical pause. Kasi di gumagalaw yung oras eh. Ang importante, wala talaga. Oo, wala yung makikita natin yung salitang ascent. Pag may lumabas na ascent, may birthday na naman, man. Ay. Okay na yan. I-tour nyo na lang kami sa ascent kung saan pinanganak si Ja, etc. Sa bar volante. Sa bar volante. Ayan, meron dyan mga coffee. Masarap ang kape dyan. Na-try ko na yun one time. Talaga? Oo, masarap dyan yung macchiato sila. Yung latte nila dyan, masarap, man. Sa bar volante. Akala mo talaga nakapunta. Dapat hindi ba? Ikaw? Oo, sa game. Oo. Doon sa gilid, sa dulo, meron doon gelato. Ang gelato, mga kaibigan, ibig sabihin nun is ice cream. Sa bagay, kasi nga doon sa mid may pizza eh. Exactly, di ba? Ibig sabihin nun, pizza. Sige. Kwento mo yan. Masarap ang gelato Para sa normal ice, compared sa normal ice cream. Pero mas masarap pa ang kills na makukuha ni Senor Carl dito as he takes one down. Mas smoke off pa, pati yung mga nasa B-main. Ay, ang dami! Ito, sakit mo, men. Bam! Natamaan lahat sila, Pero nga lang, isa lang KTV pa para siyempre hindi siya matamaan niya. Pero alam na ata ni Wiz, meron tao sa kanan niya. Pero, it's just the player of NAOS na apat pa sila. Walang idea ang FCY na may nasan open, which is si Senor Carl and Moji as well. Sige, pumasok kayo dito, akin kayo. But meanwhile, si Papi Chulo, papunta lahat sa kanya. Isa, Maganda. Yung cut-off ng rotation, basta tatama yung shots. At dun nga, nabawi agad. Ang bilis ng bawi. Nakapulot pa ng baril. Dalawa na silang may baril ngayon. 2v3 scenario pa. 45 seconds remaining to plant the spike and Mojer secures the double kill. Ganun lang ka-basic para sa kanya. 5-1 ang score natin dito, Bes. Grabe yung Grabe yung Ascension hanggang 2. Tomorrow. Kasi sa Ascension. Tama. Ganun NAOS, ang kailangan score nila is 2-10. Huwag sila magna 9-3. Oo. Pag 9-3 pwede pa. talaga eh. 7-5 actually pwede pa nga eh. Basta wag lang 9-3 kasi parang may epekto yung curse ng ibang bansa sa atin eh. Oo. Shoutouts nga pala sa VCT EMEA. Naabuto na namin kayo. Oo nga. Good morning sa inyo. Good morning sa inyo guys. Good afternoon. We are really sorry if we can't speak in English because we need to cater for our Filipino fans. I thank you. Ayun yung gelato, beso. Ayun, gelato and ice cream yan sa Ascent. Kasi ang Ascent kasi, saan yan hinango yan sa word na Ascension. Totoo to. Gawa mo lang to. Alam ko, istorya mo pag gawa-gawa lang eh. At syempre, kapag
Titignan natin sina Mojer, Senyor Carl with Papi Chulo. Paborito, isa sa mga mapa na lagi na nilang nilalarong matagal na. Si Papi Chulo, sinilang yan dun sa may hell eh. Si Ja sa heaven siya. Si Amix, sa may ano lang to, Kabi. Kabilang. Kabila. Ito na, si Amix and L. Si Amix saka si L. Si L, no? Parang good stuff yan, Alam mo, Bes, delikado eh. Pag si Amy siya si L pinagsama mo, ibang bang-bang. Alam mo ano? Ano? Aim L. Tama naman, diba? Aim no! Pag pinagsama mo si Amy, si L. ibang bang-bang yun. Aim L. Kaya, ganun pala yun. Ay ko. Tama naman. Tama, di ba? Tama. Tama. Tama yun, man. Galing. Kaya dito si Wolf, eh. Kaya pala. Time out it is. Sa Fancy United to. SCARZ si Ray Ray. Email. Galingan nyo lang dyan, coaches. Akala mo, yun na yun, pero hindi pala. Ligtas pa rin ang mga kapatid nyo. Sumakit yung chan ko doon, men. Akala nyo, tanggal na kami. Di pa! Di pa! Pasto, men. Pasto! Tingnan natin. Ultimation. Kompleto, man. May longa dog. Andyan yung lockdown alert number 4. Shoutout. Shoutout nga pala kay John Lloyd. Pero ito mga players nga ng FCY, ito rin yung pang-counter nila. Itong Viper Spit na to, sige kahit habang buhay ka mag-Viper Spit sa Fisho, may lockdown si Mojer eh. Diba? Alis! Kahit 3 araw siya nasa Viper Spit niya, wala siya magagawa sa lockdown ni Mojer. Lalabas pa rin siya. Kasi nga dahil sa lockdown na yon. Tingnan natin kasi slow play ang pinapakita talaga ng Fancy United dito. At parang ayaw talaga nilang umuwi. Pero ito, good flash towards Papi Chulo bago siya ma-cancel out. But he has to reposition himself dahil madami ring nades. Ang daming utility. Good on the kill. That's gonna be Ja. Pero mabilis siyang mapapatay na Snakebite dito dahil 1 HP na lang siya. Papi Chulo though, holding down the fort para sa side ng NAOS. Nizzy to get the kill. 2v2. Sinagot sa akin, tawa. Ayan na. Initiated mga kaibigan. Tinatay na muna yung Viper Spit? Oo nga, di ba? Pero hindi. Wala nang Viper Spit, men. Ay, sige bukas na yun. Pero, may nakita ba yung hunt? I don't think na nakita yung hunt wala. dahil itong space na to, rerespetuhin pa rin to. At alam diretso, nila. defuse best. Alam nila. Diretso! Sige, sabay-sabay kayo pumush. Sige. Silipin Congratulations. nyo. Nice one. Sige. Meron pa isa. Okay, 1v1 with a great Defuse one. na, Pero tapos best. na. Okay na, tapos na ang boxing. Tapos na, di ba? Nagplan sila dito. Inismokan lang. Ay, nako. Sa is-uno, mga kaibigan. Nilockdownan lang silang matindi, tapos pinusuan talaga. Sige, defuse mo, tiwala ka. Best, anong sabi ko, di ba? 11 kanina, 1-1. Ngayon, 12 na, 1-2 in favor of NAOS. Ay, nakikita na natin ang future, guys. Sabi ko siya, pang VALORANT 2 na ako eh. Future is indeed bright. 6-1 ang scoreline natin. Kahit pa paano, mapapansin mo yung mga rounds na nakuha nga ng NAOS dito, no? 5 out of 6 rounds that we just witnessed, na-diffusean yung FCY. So, it really goes to show na pagdating sa mga post-plan scenarios nga, FCY are having a hard time. Lalo na, sinimula nila to sa pagpo-force buy tapos hindi nag-work out. Pero, magandang pangitain to. Best, alam mo ba? Na si Mr. Kay Sam Ives na Puweta may sinabi sa akin. Ano sabi? Ang Ascent daw. Maalat. Bakit? Ascent. Sige, push mo yan, man. Hindi. Ikaw, Wolf. Ayos yun, makasalanan yan. Kasi nga, Ascent. Technical pause? Technical pause, man. Sa sobrang lakas ng NAOS. Tinekpos na. Hindi kinaya. Hindi kinaya nung ano nila. Ganun talaga, guys eh. Malakas ang Pinoy eh. Wala tayong magagawa dyan, man. Labas tayo dyan. Literal. Ito ang mga bagay na, syempre, ikaw naman, bes. Kung ikaw may event, syempre ayaw mo rin may tech pause, di ba? So, antayin na natin okay to, lang guys. yan, guys. Ito yung mga bagay na napapa-fist hindi natin palm na si Senyor naiiwasan. Carl. Ano kaya sinasabing? Si Wits, man, yung chewing gum niya, 3 games na. Man. Mamaya, parang lugaw. Mamaya, kung ano nang mangyari dyan. Grabe yung chewing gum ni Wits, man. Wala nang tamis.
Sim. Actually, kahapon pa yun. Actually, pagdating niya palang flight nila. Gumangata na siya, man. Gumukuya na siya ng chewing gum niya. Ganon din si Burkumi. Mahilig din siyang mag-chewing gum pag naglalaro. Baka pang pawala ng kaba yun. Pag wala akong ginagawa, kung bunguin ako kung ano-ano eh. Uy, styro. Pag board ka, no? Okay, yung station board na to, Patry nga. May asin kayo konti. Sa lahat na nanonood sa YouTube and Twitch, hi! And Facebook. Hello sa inyong lahat. Yung mga nag-watch party sa Discord. Ay, oo. Kasi marami tayong mga viewers na kasama nila yung tropa nila, pero share screen sa Discord. So, hello din sa inyo, mga tropang shared screen. Sa NAOS din. Ganon din sa NAOS? Ay, oo. May watch party ang NAOS din. Tsaka sa barangay 125 ng Caloocan. Hello nga po pala sa inyo. Hello sa inyo. May, ano ba tawag sa head ng barangay? Tanod. Hindi, barangay captain. Barangay captain. Sa kapitan. Tsaka kay barangay vice captain. Tsaka kay auditor, tsaka kay treasurer. Shoutouts din sa lahat ng mga nanonood sa ibang bansa. Kay mayor. Layo ng mga pinupunta nila. Mexico, Pampanga. Pwedeng LA. Lower Antipolo. Meron pa New York eh. Cubao. Kita mo si In, galit na. Yan When will Talon play? Taylorville. Tayo yun, bes! Tayo yun, bes! Hello sa inyo! Hello nga po pala sa inyo. Tira mo si Ja! Ayun sa'yo ni Ja. Ayan! Oy! Happy na si Ja! Happy na si Ja! Happy na si Ja! Años felicidad. Start nyo na yan. Ay! Nako, meron. Alam mo, Bessie, bakit? Wala na. Wala lang din eh. Alam mo, di ko rin alam eh. Di ko rin alam, Bes. Ganon talaga ang buhay. Ang life. Parang buhay. Tama. Sabi nga ni Kuya Kim, ang buhay. Ay, weather lang. Ano pa sabi ni Soul Coats? Actually, sabi nga ni Mike Enriquez. Excuse me po. Excuse me po, di ba? Napansin ko kanina ka pa dyan eh. Shoutouts nga pala kay Pia. Tsaka si Kuya Kim, meron siyang siyang na-discovering bagong siyang bagong na-discovering hayop? Pero matang lawin. Paborito ko yun. Oy! Sige, tropa natin yan, Friend ko sa Facebook. Pero break natin to. Break na tayo, guys. See you later.
Shoutouts nga pala sa mga nanonood dyan na tayo nagbabalik. Sa araw na ito, nakikita natin ngayon yung mga players nga ng NAOS Esports and Fancy na na magva-VALORANT sila. Nakalimutan ko na natuwa pa. Kung na naririnig kayo, yung lato-lato ni Phil yung nakalimutan niyang
pigilan. Live, nakalimutan ng pigilan. Ang tawag dito, Bes. Ano? Valorant till the break of dawn. Tama. Ganun lang yun. Basic lang, kumbaga. 3 a.m. Abutin natin yan. May game trip eh. Ano pangalan nung last na... Deadlock. Deadlock yung agent. Konti na lang, magagano na ako. Ay, nako. Masasapot ka na rin. Settle yun, di ba? Oo. Kasi... Let's see. And 3 mula sa side ng FCY. Mapipigilan Aray, agad. nice! With a swarm. Napakasakit. Ito na yung Hunter's Fury. Nilabas na rin nila. Pero Nizzy, good on the first kill towards Senor Carl. Yung Prowler, at least being denied. Ito rin yung pag-push na nga nila dito. Maraming tao na talaga binabato nga nila yung mga utilities nila. Doon lang sa may ball. But Papi Chulo, just waiting on that moment, waiting for that perfect entry nga nagagawin ngayon ng Fancy. Pero ang problema nila is lahat sila is kitang-kita. Papi Chulo, from behind, wala nang ultimation ngayon si tropang Fisho. And kitang-kita ng Wits ngayon. Yung bullet trails, mag-isa na lang and Heisey! Nice try. Nice try. Ang sasabihin natin para sa side ng NAOS, may butas yung smoke, nahuli pa rin na tumatawid nga dito yung isang player or yung last remaining player ng NAOS nga. And because of that, huli sa akto talaga. Kahit napatay niya na yung nagpa-plant ng spike dito. Pero ang good side nito para sa side ng NAOS, at least, na halos naubos nila ang mga players nga ng Fancy United. But, ang cons naman nun syempre, hindi sila nanalo sa round. Not only that, pero yung economy-wise as well, medyo shattered. Talagang shattered into pieces talaga, Bes. Yun yung pinakamahirap na sitwasyon talaga sa mga teams na to, na okay na sana yung mga entry nyo, okay na sana yung mga wins nyo, pero pag natamaan kayo ng isang matinding dagok sa buhay nyo, paano nyo sosolusyonan? Making lifeless. Lasa kaming aircon sa bahay, di ko maintindihan. Ang lamig dito, swap tayo. Pero ito nga, Blade Storm muna para kay Ja. Available na rin para gamitin niya ito. Pwede siya magpaka-aggressive if ever gagamitin yan. Well, wala naman broken ba yung mga players nga ng NAOS Esports, but with that Blazer on hand, alam niya na si Jin nasa kaliwa niya. Pero nakita ba niya? Yan ang tanong, mga kaibigan. Pero mukhang nagbabadya ata siya. Pero si Jin muna mga one tap sa ulo ngayon kay Ja. 4v5 right now. Lamang Fancy in terms of everything. They have the firepower, utilities, head count, but Senor Carl, the equalizer! Ooh. Ito na. 1-to-1 trade agad-agad towards B main. Pero Mojer, pipigilan natin pumasok ang mga players ng Fancy. Yes, I can. Bumabawi rin with his skill as well. Pero 3v2 situation na naman to. Kulang ang NAOS when it comes to the manpower. Pati na rin sa barrel na meron sila. Seas, not connecting at all. Pero itong Recon, isang masaspatan. May null command yung mga players nice. Pero buto din talaga. Papi Cholo catching one. Post plant, retake it is. Prowler, papunta. Alam nila kung nasa ba yung iba. Low HP si Yes, I can. Men, paano nagagawin to? But with 25 seconds onto that Recon ball, pero wala pa talaga near. Dito nga sa puesto nga ng FCY. Hot will be denied for the count. Wits pushing in with a swing. Will catch one. Pero meron pang isang mga kaibigan at sige, Papi Chulo, i-defuse mo ako na ang bahala. And Papi Chulo, meanwhile, fake lang pala yung top na yun kasi nakapasok na siya. 7-2 already. And now, kung sa inyo, i-13 nyo na to. At least for the time being now, secures another round here. At kung hindi ako nagkakamali, economy rin nila yun, ha? Eco or kala-half buy lang ang meron dito yung NAOS during that time. But with that win, magkakaroon na naman sila ng budget dito for the next following round as well. Ang ganda ng pagkakariko nila. It works out in their favor. Alam nila exactly kung saan nagtatago yung nagplant ng spike. And the only problem that they really had to deal with is yung boathouse nga na nakikita natin dito. Pero dito naman ngayon sa pinapakita nga ng FCY, at least they have all the ultimates para makabawi sila. They have the Nightfall, they have the Maul Command ang gagawin niya. Maul Command muna dito para lang syempre hindi sila makabawi. No utilities at all. So kailangan nila mag-rely dun lang talaga sa mga aim tools na ipapanalo nila. Jin going in, will catch one. Fisho binuho yung patay pero kala natin spray doon pinapakita ngayon ni Mojer. And ganun lang kadali na wala, parang bula yung mga players ng NAOS ngayon. Spray down malala ang ginawa ni Mojer doon. Clean up crew, kumbaga, para sa side ng NAOS. And the more rounds we're looking at, it seems like ang NAOS